masisira na kagad, di ba? So, ano yan, ang problema, kaya nga natin planuhin na yan ng mabuti. No? So, hindi mabilis at madaling solusyon to. Ang pakiusap ko sa mga kababayan natin, wag sana nilang i-expect na overnight yung mga solusyon dito. Walang ganito. Yan muna ang latest update. Board at sa naturang Department of Labor and Employment maging sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region sa kanilang paghingi ng kaukulang remeryo sa Office of the Solicitor General. Binigyang diin din ng mambabatas na dapat manaig ang Tripartite Wage Setting Mechanism na nilikha sa ilalim ng Republic Act No. 6727 sa halip na mauwi sa mahabang proseso sa korte ang usapin ng pagtatakda ng sahod. Ayon kay Senator Villanueva, ang wage hike ay dapat na pinag-uusapan sa pamamagitan ng mga manggagawa, management at ng gobyerno batay sa aktual na pangangailangan at hindi dapat naantala dahil lamang yan sa usaping legal o dahil po yan sa pangingialam ng korte. Sa ibang mga updates tayo, patuloy naman na bineberipika ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas o ng Armed Forces of the Philippines yung ulat na meron daw isang Pinoy na nasawi matapos na sumapi sa Russia at nakipaglaban doon sa Ukraine. Ayon sa tagapagsalita ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, si Colonel Francel Margaret Padilla, mayroon na kanilang bineberipika ang naturang ulat. Hanggang sa ngayon, wala pa po silang nakuhang buong kumpirmasyon at hindi pa rin daw muna sila magbibigay ng anumang pahayag ukol dito. Maalalang kinumpirma nga na ng Ukrainian News Agency na base sa impormasyon mula sa Intelligence Agency ng Kiev, isang Pinoy ang napatay habang nahipaglaban sa panig ng Russia sa Donetsk region. Kinilalang Defense Intelligence ng Ukraine ng Pinoy ay isa pong 37 anyos na lalaki mula dito sa National Capital Region. Base sa ulat na nakuha ng Russian visa ang fighter nitong Enero ngayong taon at nagtungo sa Russia noong buwan ng Abril. Pumirma daw po siya ng kontrata sa Russian Armed Forces noong Mayo 3 bago nagsanay isang linggo at agad ay sinabak sa labanan. Napatay umano ang Pinoy noong Mayo dyan po sa may Katerivivka sa Donetsk region doon sa Ukraine. Meron na ho tayong 30 minuto makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Tulad ng ating nababanggit kanina mga kausap po natin si Dr. Arwin Serrano. Siya po ang National Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Dalawang usapin po ito dyan sa may Bangsamoro kung saan nagkaroon po ng pananambang lately. Isang buwan ho yan bago yung nakatakdang halalan. At itong usaping pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Magandang araw po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Doc Serrano, sir, si Bombo Genesis. Ito, Bombo Radio Philippines and welcome sa Bombo Network News, sir. Yes, magandang araw Bombo Genesis at sa ating mga tagapakinig. Thank you for joining us, Doc. Unahin ko pong itanong sa inyo yung take ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting doon sa pananambang last Saturday, no? Alas 4 ho ng hapon nung Saturday, and yan po isang buwan lamang, eksaktong isang buwan bago yung nakatakdang halalan sa may Bangsamoro, sir. Yes, una sa lahat, kami rin ay napapahala dahil sa kami rin ay aktibong magpa-participate dito sa darating na farm parliamentary elections. Kaya maganda sana na makakuha tayo ng mas malinaw na mga pangyayari at kung ito ba ay talagang matatawag natin election-related violence or incident. May may initiative ho ba ang Parish Pastoral Council na possibly makibahagi sa investigation? Kasi sabi ho ni Chairman Garcia kahapon or nung Saturday agad-agad ay dapat ay masusing investigahan na ng AFP or Armed Forces at ng Philippine National Police. Sa part ng Citizens Arm, may mga pakikibahagi kayo doon sa investigation, sir? Ang amin po kasing regional coordinator at namamahala doon sa lugar na yon ay si Father Dave. Kaya kami rin ay kumukuha rin ng mga impormasyon galing sa kanya at sa ating pagsasalita ngayon at sa ating pakipag-niig ay tuloy-tuloy ang mga security preparations ng nalalapit na eleksyon. At
mula pa noong nakaraang linggo at saka hanggang ngayong patuloy itong dumating na linggo ay tuloy-tuloy ang mga security preparations para doon sa 6 na areas na mako-cover ng ating BARM parliamentary elections. At isa na nga ito sa mga mahalagang usapin na kailangan nating matutukan at ganun din doon sa mga darating pang mga araw, harinawa, ito ay wala ng mga ganyang mga pangyayari kasi nakakabahala din sa seguridad, hindi lamang po ng aming pong mga makakalap ng mga volunteers at kasalukuyang volunteers, kundi ganun din sa pagtakda ng ating nalalapit na September 14 BARM parliamentary elections. Opo. And kasabay po niyan, sir, sa last week ng August, mga 26 to 27, may invitation ho kasi ang Commission on Elections, and kabilang po ang Bombo Radio Philippines na may slot na pumunta dyan sa may part ng Bangsamoro region. Yung pagbabantay ho natin sa buong BARM, so far, pwede bang ilagay sa heightened alert? I mean sa part ng Citizens Arm kasi isang buwan lamang po ito yung nangyari pananambang, sir. Yes, nababahala nga talaga kami. Ngunit ito ay binibigay natin na prioridad ng ating mga security forces, ng ating mga AFP, Coast Guard at saka ng ating Philippine National Police. Ganon din ang iba pang mga kaakibat na mga tumutulong sa ating mga security forces. Sa kanila po talaga atang itong responsibilidad na ito. Kami po ay maaring makibahagi, maaring tumulong, ngunit ang pangunahing responsibilidad na ito ay nakaatang po sa mga ating pong mga security forces. Kaya patuloy rin tayo na nag-aalam kung ano ba yung mga talagang totoong mga pangyayari nung hapon nung Sabado at yung mga susunod pang mga security preparations ng ating mga security forces. By the way, Doc, tayo po yung napapanood din sa ating 32 stations nationwide, including our stations dyan sa may Mindanao area, Star Cotabato, Star Zamboanga, Bombo Radio Coronadal, and other stations natin dyan sa may part ng Mindanao area. As of now, other than sa security, wala na ho kayong nakikitang anumang problema sa pag-usad ng September 14 elections dyan sa may Bangsamoro region, sir? Well, number one talaga ang security. But kaakibat din dito yung preparasyon natin doon sa may kinalaman sa voters education. Alam natin na kakaiba ang magiging halalan para sa ating BARM parliamentary elections at hindi lamang po ang ating pong mga kababayan dito sa Pilipinas, lalo na dyan sa parte ng Mindanao and BARM, kundi ganoon din po yung mga ating po mga international observers. Kaya maganda rin na maisagawa ito ng maayos, mapayapa at magiging credible po yung ating magiging halalan. Kaya kami po ay talagang buong puwersang sumusuporta dito sa ating first ever BARM parliamentary elections. Kaya napakahalaga po yung mga usapin patungkol sa seguridad. Pero yung voters education, hindi po natin ito maisasantabi kasi napakahalaga po ito. At ito nga yung ating magiging focus dito sa darating na pagbisita. At ganun din, ongoing na rin po yung ating pong mga training. Sinisimulan po ito sa mga training ng ating mga magiging miyembro ng electoral boards. And then hanggang sa kabuang mga pagte-training, and then papasok na rin po yung mga deployment ng mga kagamitan sa iba't ibang dako dito sa 6 na areas. Kaya napakahalaga talaga yung seguridad, but pangalawa
yung voters education. And then para sa part naman namin, yung patuloy namin na pagkakalap ng mga karagdagang mga volunteers para sa darating na halalan nga. By the way, sa mga listeners and viewers po natin mga kabubono, umiiral po ngayon ng gun ban dyan sa may part ng Bangsamoro dahil nga rito sa papalapit na halalan. Okay, Yes. Sir, dako tayo sa ibang usapin. May panukala ho ngayon na, ipagpaliban po itong Barangay at Sangguniang Kabataan na elections muli. Yan ay nakatakda November of this year. So, ilang buwan na lamang po yan. Sa part ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting, anong take ko ninyo dun sa panukala na naman na ipagpaliban po ito, sir? Well, una-una sa lahat, kami ay tumututol dito sa pagpapaliban ng ating gagawing halalang pambarangay SK. Kagaya nga nung nabanggit ko na doon sa unang hearing sa House of Representatives, ay sinasabi ko nga roon na wala na talagang sapat na panahon. Kasi malapit na tayong matapos sa buwan ng Agosto at sa kasalukuyan nga, meron ng mga nagko-conduct na mga tinatawag nating aspirants orientation. Pero mas karamihan ng ating mga election officers gagawin niyan sa unang linggo ng Setyembre. At pagpasok ko ng Setyembre, wala na ho talaga tayong mga masasabi natin na panahon para sa pagbabalak na mapagpaliban nito. Kasi tuloy-tuloy na po yan. Paghahandaan na ho yan ng mga magbabalak na kumandidato para sa kanilang mga isusumite na mga requirements ng COMELEC at napakarami po ito. At ganun din po, yung mga gagawin nilang paghahanda at paggangampanya ay napakaikli lamang po. Kaya mahirap rin na merong mga ganitong usapin tapos nakakaapekto ito sa paghahanda ng yung mga kakandidato para sa ating darating na halalan. At ito rin po ay magandang pagpapahayag din na ang ating bansang Pilipinas ay pinapahalagan talaga yung demokrasya. Na kapag meron talagang mga regular na eleksyon, dapat ito isagawa at dapat ito ma-exercise ng ating mga kababayan. Binigyan din nga nung representante ng Liga ng mga Barangay yung kahalagahan ng roles ng ating mga barangay officials. Kaya nga, dapat nga, pahalagahan natin na dapat ang ating mga barangay officials ay magkaroon ng bagong mandato mula sa taong bayan. Kung ito'y pagpapaliban natin at kung sa kasamaang palad ay palpak yung ating mga nakaupong mga barangay officials, kawawa naman yung ating mga kababayan doon sa mga barangay na yun. Kung sila naman ay maayos ang kanilang mga pamamahala, most likely, mananalo rin po sila sa darating na November 2 election. Kaya ipagpatuloy na natin ito at huwag na natin isipin yung pagpapaliban. Total, meron ng kaukulang budget na nakalaan para rito. Panghuli lang po, Bobo Genesis, gusto ko rin na susugan din yung panawagan ng ating COMELEC. Ano ang mga panawagan nila? Una-una, gusto nila na matuloy ito kasi nga ayaw nila na maka-apekto ito doon sa mas pinapahalagahan din nila na paghahanda para sa 2028 elections. Kung ito ay maipapagpapaliban at ito ay maipapasok halimbawa next year, maka-apekto talaga ito sa 2028 elections. Kung ito naman ay gagawin sa 2028, makaka-apekto rin ito kasi katatapos lang ng ating pangbansang halalan. At most likely, mapapostpone uli yan. Kasi magkakaroon tayo ng halalan sa Mayo ng 2028, tapos magkakaroon tayo ng halalan halimbawa sa Nobyembre 2028. Most likely, mapauusog na naman uli yan. Kaya napaglalaruan lang yung mga schedule ng ating barangay SK election. Kaya mas maganda ituloy na ito para matapos na
at makapag-focus tayo doon sa ating gagawing preparasyon para sa 2028. Kaya napakahalaga po na ito po ay maituloy. Kasi marami po itong mga sangasangang magiging epekto para sa ating preparation sa 2028 elections. May mga domino effect, no? Ang malungkot kasi dito, parang sinasabi na, well, leverage, ano, para ho dun sa 2028. Pero anyway, update pa rin po tayo sa mga susunod na araw, ano? Sa ngayon ay wala pa namang mga development tungkol dito, maliban dun sa panukala. Doc Arwin, maraming salamat po muli for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Ingat po kayo, Doc. Yes, maraming salamat ulit, Bombo Genesis, at palagi nyo nga sinasabi, Basa Radio Bombo. Thank you so much, Doc. Si Dr. Arwin Serrano, ang National Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Meron na lamang ho tayong 17 or 18 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Bago sa ating mga balita sa probinsya, ipinag-utos ho ng Department of Environment and Natural Resources at ng Department of Interior and Local Government ang agarang pong investigasyon dun sa hindi ho tamang pagresponde ng Emergency 911 dyan sa may lungsod ng Taguig. Nagbunsod pong reklamo matapos ang paghingi ng tulong ng isang individual kung saan tumawag daw ho siya sa Emergency 911 dahil kailangan ho ng agarang tulong para sa kanyang ama. Dahil sa kawalan ng mga kagamitan ng responding ambulansya ay tuluyan ding pumanaw ang kanyang ama. Sinabi ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, kanyang nakausap si Director Francis Fajardo ng Emergency Call 911 kung saan natanggap ang tawag alas 12:15 ng tanghali o 15 minutes after 12. Yan po nangyari nung Sabado. Ang biktima ay 71 anyos na lalaki na residente po ng Maharlika Village sa may Taguig City. Dumanas po siya ng mild stroke at kailangan po sana noon ng ambulansya. Inilapit ang tawag sa Taguig Command Center alas 12:15, alas 12:17 po yan nakarehistro ng hapon kung saan nangako sila ng pagpapakadala ng ambulansya. Hindi na nakatanggap ng konfirmasyon ng Interior and Local Government kung nakapagpadala nga ba sila ng ambulansya doon sa lugar. Dagdag pa ni Secretary Remulla, base sa paunang ulat na maaari pong magkaroon ng problema sa paghawak ng kaso doon daw sa mga naka-duty. Unang kinumpirma ng Interior and Local Government na kanilang iniimbestigahan ang insidente matapos na umabot sa halos 10 minuto bago sagutin ng 911 emergency ang naturang tawag. Samantala, mga kabombo, sa iba pang mga development, ilang mga residente ho ang inilikas doon sa may Croatia kabilang ang mga Pilipino dahil po yan sa malawakang wildfire. Kabilang po sa mga lumikas dito ang mga overseas Filipino workers na nakatira at nagtatrabaho doon sa may Omis region. Nitong Huwebes po ng gabi, nagsimulang sunog sa Lokva Ruguns patungo ho sa kalapit na tourist town na Omis. Yan po ilang kilometro lamang po ang layo. Tinatayang 1,000 hektarya po ang lupain ang tinupok po ng apoy sa loob lamang ng 4 na oras dahil sa malalakas na hangin at mabilis pong nakalat ang apoy. Ayon sa Croatian Prime Minister na si Andrej Plenković, nasa 10 katao na po ang nasa intensive care unit kabilang ang 40 kataong nasugatan dahil po sa sunog. Pero ang silver lining ho dito, wala naman daw mga Piloy o mga Pilipino na nasugatan sa kabila po ng kanilang paglikas o tuluyang pagpapalikas. Patuloy pong kumukuha ng impormasyon ng Bombo Radio Philippines sa embahada ho ng Pilipinas na nakabase sa Croatia para ho sa karagdagan pang impormasyon. Sa ibang mga updates ho tayo, nanindigan ng Department of National Defense na walang karapatang humingi ng paliwanag ang Chinese Embassy kaugnayan ng operasyon sa Sanja Steel Corporation. At iginiit na walang obligasyon ng ahensya na sagutin ang mga tanong ng alinmang dayuhan. Ayon kay Defense Spokesperson Arsenio Andulong, ang Chinese Embassy mismo ang dapat na magpaliwanag sa mga isyong ibinabato rito dahil sa umano'y pagkonsinti nito sa mga illegal na aktibidad sa teritoryo ng Pilipinas. Kaugnay ito ng operasyon noong Mayo sa Sanja Steel Corporation kung saan inaresto ng mga otoridad kasama ng Armed Forces of the Philippines ang maraming mga Chinese worker. Dahil dito, kinwestiyon ng Chinese Embassy ang naging papel ni Defense Secretary Gilberto Chodoro sa naturang operasyon. Ayon kay Xi Lingpeng, ang tagapagsalita ng Chinese Embassy, bakit daw nakialam umano ang kalihim sa isang law enforcement operation? Git pa ng Chinese Embassy, hindi sinagot ng National Defense ang mga tanong at tinawag na evasive and deceptive ang pahayag
ng kalihim. Bilang tugon, sinabi naman ni Undersecretary Andulong na evasive, crass at nakakalungkot daw ang naging reaksyon ng Chinese Embassy. Tinawag din niya itong isang malinaw na halimbawa ng panghihimasok sa panloob na usapin dito sa Pilipinas. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 14 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Update na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin yung kontrobersyal na pag-walkout at sinasabing pambabastos ng isang Norwegian national. Meron pong panukala kasi na magpatayo ho ng data center dyan sa may bahagi po ng Iloilo province mga kabombo. At sa halip na makiusap itong proponent ay binastos para ang mga Pilipino huron, even ang mga member ng media at nag-walkout during the public consultation. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo dahil ipinapadeklara po siyang persona non grata. Iminungkay ni Attorney Rodel Taton, Dean ng Graduate School of Law ng San Sebastian College Recoletos, na ideklarang persona non grata sa bayan ng Oton at buong lalawigan ng Iloilo ang proponent ng planong Hyperscale Artificial Intelligence o AI data center sa Oton. Ito ay kasunod ng pag-walkout ni Daniel Stephen Robertson sa isinagawang public consultation sa Barangay Abilay Sur, Oton matapos lamang ang isang tanong mula sa mga dumalo. Si Robertson ay isang Norwegian national na nagpakilalang AI developer at proponent ng proyekto at umano'y managing director ng Norway Green Energy. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Taton na tubong Oton, sinabi nitong personal niyang nasaksihan ng umano'y kawalan ng respeto ni Robertson sa mga residente at media na dumalo sa konsultasyon. Giit ni Taton, nawawalan ng saysay ang isang public consultation kung mismong proponent ng proyekto ay hindi handang harapin at sagutin ang mga lehitimong tanong ng publiko. Para sa abogado, posibleng maituturing na pag-abuso sa proseso at paggamit sa resources ng bayan at pamahalaan kung isasagawa ang mga ganitong konsultasyon nang hindi naman maayos na naipapaliwanag sa publiko ang proyekto. Gayunman, kinilala ni Taton na may potensyal ang AI data center na makatulong sa pagunlad ng Oton at Iloilo. Ngunit mahalagaan niya na malinaw, maayos at profesional na maipresenta ng proponent ang proyekto, lalo na't maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa komunidad. Kinwestiyon din ni Taton ang kapasidad ng proponent matapos umano nitong mahirapang gamitin at ipaliwanag ang sarili nitong PowerPoint presentation sa isinagawang konsultasyon. Dahil dito, iminungkahi rin ni Taton na suriin ng Bureau of Immigration ang immigration status ni Robertson at ikonsidera ayon sa abogado ang kanyang pagiging undesirable alien. Nasaksihan ko, bastos ang proponent. I even stood up during that time because I was asking for the committee after this person walked out, no, and I personally would even ask him on his personality. I am not sure, but looking at him, I mean, I'm not judging him, but I think we have to look into the credibility of the person. I even posted on my social media that I think this person should be declared persona non grata. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jodel Rosas Noliaga. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Sa ating entertainment news, mga kabombo, isa pong Filipina doctor sa may California ang kinurunuhan bilang Miss Philippines USA Empress 2026. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Cebu. Nagpahayag si Miss Philippines USA Empress 2026 na si Dr. Fema Marie Ardiente, isang Filipina doctor na nakabase sa Pleasanton, California, sa kanyang kagalakan at pasasalamat sa Diyos, sa kanyang pamilya at sa kanyang partner at sa lahat ng sumuporta at nanalangin para sa kanya. Ito ay matapos matagumpay na nasungkit ang corona bilang Miss Philippines USA Empress 2026 at talunin ang iba pang mga kandidato mula sa mga komunidad ng Pilipino sa Estados Unidos. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Ardiente,
Ibinahagi nito na hindi na bago sa kanya ang beauty pageant dahil nagsimula siyang sumali sa mga beauty pageant sa Pilipinas sa edad na 5 taong gulang pa lamang. Gayunpaman pagkatapos makapagtapos at makapasa sa nursing board exam, pinili nitong ituon ang kanyang pansin sa kanyang karera at magpatuloy sa Estados Unidos. Anya, nasa 14 hanggang 15 taon ang nakalipas noong huling sumali ito sa isang pageant sa Pilipinas, kaya espesyal para sa kanya ang makabalik sa entablado at sa bansang California pa. Idinagdag din ni Ardiente na hindi naging madali ang kanyang paghahanda dahil pansamantala niyang iniwan ang kanyang klinika upang tutukan ang nasabing kompetisyon. Naghanda ito sa pasarela at question and answer portion dahil hindi lamang niya kinatawan ng kanyang sarili, kundi pati na rin ang kanyang komunidad at ang bansang Pilipinas. Focus on the pageant. And of course, ang pasarela, question and answer, so we're representing our community. So dapat ready tayo mag-present because I'm not just representing myself, I'm representing our community. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bumbo Jonah Cañati, and this is Bumbo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo! Bombo International News. Sa ating balita sa Bayong Dagat, mga kabombo, nag-alok po ang bansang Iran ng $30,000 o mahigit 1 milyong piso na pabuya sa sinumang makakahuli o makakakitil sa buhay po ng isang sundalong Amerikano. Batay ho sa inilabas na pahayag ng Iranian government, sinabi nitong si Army Chief Amir Hatami na inilunsad ang programa matapos na makatanggap ang militar ng maraming kahilingan mula sa mga mamamayan nito na gustong sumali. Mas mataas naman daw ang pabuya kung babaeng sundalo ang mahuhuli o kung babaeng Iranian ang makakahuli o makakapatay sa isang US military. Doblehan niya sa $30,000 ang kanilang matatanggap kung sakali. Hindi naman nagbigay si Hatami ng detalye kung saan o kailan maaring isagawa ang naturang operasyon. Wala rin kumpirmadong deployment ng Estados Unidos o itong mga forces o ground forces ng US sa Iran hanggang sa kasalukuyan. Kabilang sa mga naiulat na operasyon ang rescue mission noong pong Abril para sa isang Amerikanong piloto na napabagsak ang kanyang eroplano. Muli pong nanawagan naman si Hatami sa US na umalis na sa gitnang silangan dahil wala umanong pahintulot ang Amerika na pumasok sa Persian Gulf, maging sa Gulf of Oman at maging sa Strait of Hormuz. Bombo Sports News. Sa ating sports news, para ho sa mga fans ng tennis, panibagong malaking hamon muli ang naghihintay kay Alex Yala matapos na umabante sa third round ng Cincinnati Open, kung saan ay makakarap po niya ang world number 10 na si Amanda Anisimova. Yan po'y pambato ng US. Umakyat sa round of 32 si Yala matapos ngang manguna sa 6-1, 3-0 laban kay Romanian Elena Gabriela Rus. Bago ito'y nagretiro ho dahil sa kanyang injury sa kanang paa. Samantala, diretso namang umabante si Anisimova matapos talunin si Zeynep Sonmez. Korean na 6-2 at 6-3. Ito ang unang pagtatagpo ni Yala at Anisimova sa kanilang professional career. Masusubok dito ang magandang momentum ni Yala matapos niya makuha ang kanyang unang Women Tennis Association Tour title sa may DC Open at nakapagpakita ng matatag na kampanya sa may North American Hardcourt Swing. Ang laban ay nakatakda ngayon pong araw ng Lunes o mamayang gabi po yan, mga kabombo, oras sa Pilipinas. Bombo Business News. Higpit muli ng sinturon para po sa mga motorista, sa mga listeners, mga viewers po natin dahil meron pong oil price hike. Epektibo po bukas Agosto 18. Magkakaroon po ng increase o pagtaas na 3 pesos hanggang 3 pesos and 75 centavos hanggang 4 pesos and 25 centavos kada litro para ho sa diesel, 2 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos kada litro para ho sa gasolina, 4 pesos and 80 centavos hanggang 5 pesos and 30 centavos para ho sa kerosene. Inulit po natin, ang presyo po ng diesel ay posible pong tataas ng 3 pesos and 75 centavos hanggang 4 pesos and 25 centavos kada litro. Presyo po ng gasolina posibleng tumaas ng 2 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos bawat litro. Ang kerosene posible pong tumaas ng 4 pesos and 80 centavos hanggang 5 pesos and 30 centavos bawat litro. Pero inasahan pong i-anunsyo ngayong araw ng Department of Energy ang pinal na adjustment para po sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kung sakali pong may patupad dito, mga kabombo, ang gasolina po, presyo ng ang presyo ng diesel
ay aabot na po ng 91 pesos and 71 centavos hanggang 92 pesos and 21 centavos bawat litro. Ang presyo po ng gasolina kung sakali naman ay papalo na po ng 80 pesos and 19 centavos hanggang 80 pesos and 69 centavos bawat litro. Ang kerosene kung sakali po mga kabombo ay aabot na po ng 116 pesos and 92 centavos hanggang 117 pesos and 42 centavos bawat litro. Abangan po mga kabombo ang huling adjustment batay po sa magiging anunsyo ngayong araw ng Department of Energy. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Magbubukas po muli ang trading ngayong pong araw ng Lunes, mga kabombo Caster Nation. So abangan po ang mga development. Pero ang ating pong ibabahagi sa inyo ay ang resulta po ng trading nung araw po ng Biyernes, huling araw po ng trading last week. Ang isang US dollar, as of now, mga kabombo, ay katumbas po ng 61 pesos and 45 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 81 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 47 pesos and 88 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 16 pesos and 33 centavos. Ang isang euro, katumbas ng 70 pesos and 67 centavos. Batay po yan sa datos na nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay mga kabombo sa ating 32 stations nationwide. Meron po tayong 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM na pwede po niyong subaybayan, pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-follow at pwede rin po kayong mag-subscribe. Lalo ngayon mga kabombo, panahon po ng typhoon season matatawag. Abangan po ang mga dagdag na development at mga mahahalagang balita kaugnay po dito at iba pang mga mahahalagang balita sa pamagitan ng pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide. Diyan sa may Northern Luzon, sa ilalim po ng Luzon area, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan sa may Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Pangasinan Province, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan sa may probinsya ng Benguet at mga katabing lugar sa buong Cordilleras, ang Bombo Radio Legazpi sa may Bicol Region at ang Star FM Manila dito po sa National Capital Region. Dyan pa rin po sa may Cagayan Valley, nariyan din ang Bombo Radio Tuguegarao, ang Bombo Radio Lawag dyan sa may Northern Ilocos, ang Bombo Radio Vigan sa may Southern Ilocos at ang Bombo Radio La Union sa may probinsya po ng La Union at ang Bombo Radio Naga dyan pa rin sa may Bicol Region. Kasabay pa rin po ng pagbabanta ng panibagong low pressure area sa loob po ng Philippine Area of Responsibility at samahan po ninyo kaming manalangin muli mga kabombo sa pamagitan po ng Orasio Emperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Abangan ang mas marami pang mga balita at mga updated information mga kaumbo sa ating susunod na Bombo Network News. Ang Bombo Network News Noontime Edition, yan po'y magsisimula ganap na alas 12 po ng tanghali mamaya, matatapos hanggang alauna po ng hapon para huyan sa mga mas maraming mga balita at mga impormasyon. Yan na rin po ang kabuuan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Pinas, tabi din natin, makabumbo, 1 minuto na nakalabay ito na alas 8 ito naga. Mapay nga aga sinirangan Bisaya sa Leyte, Samar, ngan Biliran.
Ito natin mga kabugtos siya ng Tacloban. Mapahingaga itong ataran. Kumusta kita? Pizza 17. Itong bulan mga kabumbo ito na Agosto. Lunes ito raga to 2026. Welcome. Kamu ito natin taramdan. Bombohanay big time. Magkarupod kita, tutub kita mga kabumbo alas 9 or alas 10 yan ang aga. Plus tari ito natin mga balita, mga panitabo. At tarapid mga balita nasyonal. At ang pag-isgutan ito natin taramdan. Bombohanay big time. Kumusta ito niyo mga kabumbo di dahinin? Kumusta di dat iyo ha? Lunes ito raga. Panibag o di dang adlaw mga kabumbo. Yan na gihapon. Kung dagdag sa sayop siyahan nga adlaw it abrehit klase. Para ito na didi mga kabumbo ito mga kolehiyo. Ha? Pero ang iba ko na naniuna na. Pero kaudgan yan na mga kabumbo good it abrehit klase. Para didi mga kabumbo ito na college level. So inatunta baga inin okay kuno ha alright magin mahimiyang di dahini mga kabumbo pero maya dahiton mga suggestion naman dida bumbubin sa ano kung mapasod panahon pwede ba mag dilaan ay mag uniform ha pwede laan ko na baga diri mag uniform kuno kung mapasod panahon kay totoo agin papamalala huray labi na mga uniform kaudgan di dahini mga kabumbo is an iba long sleeve good. Kayo pa mga eskwelahan kung mga aircon ito dida siguro kung baga mga bisan panganit private mga kabumbo may mga private nga eskwelahan di rin man lagi aircon na sandig lahira dida mga kabumbo it baga electric fan eksakto nga baga papha dida pero it ungod ito dida mga kabumbo it baga pagibaro pero og sa kalot baga mahibaro hintan tugod kung adigin papamalalo hari ka di ka makag-focus kun itim leksyon. Di ka kuno makag-focus itim leksyon di dahinin, no? Kaimtang kabutangan ito raton panahon. So ba ito naging pagawas nga forecast, makabumbo ito na pag-asa. Yan ang adlaw makabumbo iton Lunes. Ba katunga na ini, ha? Ini dito raton karaygan, kabutangan ito raton panahon, bumubin, sa ano ba't bagamay ada? Ini nuna hungkuan ay didi makabumbo apektado ito nin nga pagtaga southwest monsoon digo dinin baga na wara ada pagod ini makabumbo ini na exister pa ini so basa didi traton tinatamdan makabumbo nga bulletin apektado didi ito na southwest monsoon iton area makabumbo iton Luzon ngan western section iton Visayas ang mga lugar nga apektado ito na southwest monsoon ama ito Ilocos Sur La Union, Pangasinan, Sambales, ngan Bataan. So inin, may madampog iton kalangitan, may mga patsar nga puguran ng pagtarithi. Tungod di dahini, makabumbo iton pagtaga southwest monsoon. Posible magduritin mga pagbaha, pagpanpan iton tuna, ha mga lugar nga sigidas iton pag-inuran. Ngan labot pa ini, apektado gihapon di dahil iton mga lugar iton Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Sur, opo dito na mas Batanes, Cagayan, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, nga sugabat Occidental, Mindoro. So, ang Visayas, nga ni pa nga parte itong Luzon, apektado itong southwest monsoon. So, madampog itaraton kalangitan, may mga pag-uran-uran nga pag-abaton di dahinima kabumbo. So, itaraton mga kabugtuan, gain papahibaro, dida makabumbo nga inin well maglikay hit inin mga sakit naman kita nida amo lagi ko no bumbubin so inin maglikay hit mga sakit dida nga posible makabumbo durot hinaton maraot nga panahon so inin nadarahit payong bit-bitit kalo inin pininidit hit bag it kaputi amatut bagamay ada daw. Ari tato nga pag-resgutan niya ng agay traton taramdan, bombohanay big time. Aton mga balita didi makabumbo hito na lokal, aton mga pag-resgutan, makabumbo yan ng adlaw hito na Lunes. Ada ba't bagamay ada ko na bumbubin, sorry mangrawon naton, didahini makabumbo. Mga balita naton didi makabumbo hito lokal, aton mga pagtagan iwag unahon ko anay makabumbo na kontrabando, nga naha sikmit sano isulod makabumbo ha Carigara District Jail. So maar naman kita makabumbo kung ano kamahugot ita seguridad hiton mga jail facility kay panuyo hindi da makabumbo
nga bisan ato na hirama kabumbo sulod iton facility, manain man kuno mga termino nga mga priso. Ato sulod iton facility di dahinima kabumbo, no? Dapat safe lagi hapon hira didto. Kahit na nabo kasi ni mga kabumbo, nagpapakasulod nga tot mga kontrabando. Kita ka diha may Tacloban City Jail gini itsa mga kabumbo di dahiton pader, lusot nga diha sulod. So, didiliwat ba kabumbo Karigara District Jail an hihi kasulod nga to tabako. Nakibawal man ito lagi ang sulod itong facility mga kabumbo. Di man ito baga pwede isulod nga to bawal. Kasi pat illegal drugs di dahini mga kabumbo. So, raton mga jail facility ginpapabili nito nga safe, drug-free. Sanglit may ada mga drug test na gimbubuhat mga kabumbo itong mga facility, itong mga jail personnel o po it mga PDL, ini nga mga person deprived of liberty. Ini aton mga PDL mga kabumbo nga inin napriso, ang termino mga, inin nahasulod na jail facility kay tungod nga naggamit in illegal drugs. Tungod nga naggamit in illegal drugs, so usually it baga nananabuin hira mga kabumbo iton igin. Hira it igin papailarom di dahiton random drug test. Bayan maparuan usa nga bungto din hiya probinsya at Leyte nga pati mga empleyado mga kabumbo empleyadohan munisipyo gin drug test may mga nagpositive inin automatic na da siguro may dahiton baga himumutangan di dahini mga kabumbo. So ito niya nato to baga pagtutukibon mga kabumbo aton makakahimang raw mismo iton jail warden iton Karigara District Jail ipinagikan Senior Jail Officer 4 Jonathan Antibo Jr. Iton warden iton Karigara District Jail itraton Taramdan Bombohanay big time. Samtam pira pa itraton mga balita di mga kabumbo iton lokal. Mao pa ka na exister pa inin mga kabumbo pagkena. Dili kita kapuukan, no? Inin ang kahuna kwadto ang mga panahon pahan former President Rodrigo Duterte may mga namamag-surrender di mga kabumbo iton, namamag-surrender di mga kabumbo pagtaga illegal drugs. Yan pwede pa ngayon mag-surrender, pwede ka pa magbago nga diri ka nahalalak up di dahini mga kabumbo. Kaya na halimbawa, inin ka na magsarang kaya naman la inin painomdom. Umaga itim ginigiusan di dalanganin na good. Kadang signon, madarakop ka na good. Di da, kay waray mo na lulutsan mga intel di dahini mga kabumbo. Inin aware na about time. Medyo stala ito rin mga kabumbo is pag-surrender para inin at least diri ka mapriso although igmo-monitor kanira kabangan itim pag-surrender is for compliance lang at least baga diri ka na baga pag inin sunod-sunuron nira no inin diri sugad pag-surrender kalakipit di da mga kabumbo it baga pagbabago kalakipit di dahit pagbabago pag inin balik han imo dati dida nga inin pagkatawo nga diri kay mga kabumbo haros gimbibiling-biling nimo iton dida mga kabumbo nga butang. So niyan kitaon naton ini may mga nag-surrender inin pagtaga mga inin hadabi ni pagtaga illegal drugs aton ito baga pagtukibon ito aton Taramdan Bombohanay big time. Samtang pira pa ito naton mga balita lokal mga kabumbo yan ang aga didi kita mga kabumbo hining pamana nga program hiton inin gindodoso pagadla inin mga kabumbo nga balaod nun didi mga kabumbo ang kongreso ini nga pamana act inin binulan nga 1,000 pesos pinaagi iton digital subsidy para iton mga minimum wage earner nga gindodoso makabumba kongreso no.
So, agod makuntusan it epekto hit mahal nga mga papliton, samtang ginbubuligan ang mga gudti nga mga negosyante. Gindodoso makabumbo iton Kongreso, an usay iton mga balaod nun nga inin magahatag hin binulan nga suporta pinansyal nga nagkakantidad din 1,000 pesos. Partner, may 1,000 pesos na liwat? Bulig ba kita hinin? Bulig ba kita hinin nga 1,000 pesos para ito naton mga minimum wage earner? Ano ba ni? Ang mga kuan na ini? Middle class. Dito man kakategorize at kalugaring ang middle class. At least, baga nakakakaon-kaon kita, makabumbuhit. Pamahaw, paningod to, pangiklop. Wala naman gud kita mga midnight snack. Dere night baga upo na dabumbuhin. So, pambansang agapay sa pamilya at maliliit na negosyo. Pamana Act. Hinot target ini. Ito mao nga bulig di dahini. An mao nga profesyon iton mga head of the family. An head of the family makabumbong nga na income hin minimum paubos nga diri api hiton 4 piece. Diin por lo menos 5 milyones nga mga Pilipino nga trabahante nga iton makakapanhimulos ini makabumbo. Now, ang mga benepisyo ini ha sektor iton tatawag nga near poor o ang mga working class nga apektado kung maida krisis ha mga emergency pamilya kay hirain produktibo ha sosyudad nga amo iton nagpapadalagan iton ekonomiya. Diri makabumbo inin ang mga poorest of the poor. Ang baga ade nakakalutaw-lutaw hingguti makabumbo inin apektado gihapon inihira. Ambot kon masering ko makabumbo itakalugaringon nga ade ka middle class. Kay Seringit Philippine Statistic Authority. Makabumbo baga inin I don't know kung di inin hirakuha nga datos. Pa-explain daw ako Philippine Statistic Authority. Kay Seringit PSA, sering makabumbo iton PSA. Ano ba mo sa sering? Sering iton PSA din niya Eastern Visayas para diri katawagon nga pobre. Ito matot baga klaro. Dini Eastern Visayas para diri katawagon nga pobre dapat may ka monthly income nga 13,592. Family nga may ada 5 nga member. Well, nakadugang initat baga panunahon-naon ini makabumbo. Kung ginano pag-compute iton Philippine Statistic Authority nga nag-arrive man hira, makabumbo, hinin nga kantidad. 5 nga pamilya, makabumbo, 5 katawo sa pamilya, kung nasweldo ka kuno, hin 13,592. Diri ka pobre. Di da makabumbo, diri ka pobre. So, malamang, nasweldo ka nga ni makabumbo 13,592, baga medyo ada ka na da middle class. Dida. Ada ka na middle class. Kaya sering ito ton Philippine Statistic Authority, makabumbo. Nga basta ada ka ito nga pantag, dire ka tatawagon nga pobre. 5 ka pamilya, 5 nga member itong family, itong 13,592. Siguro ko, kasya ini kung dire ka na-plate it balay, dire ka na bayad it tubig, dida makabumbo, amotla. Kaya kung mag-uukoy ka didi syudad, ito ni mo 13,592 makabumbo, kukulangon ko dito to sa kabulan.
So, diri ka pobre kon sugad itim sweldo. Anyways, now, haori mangrawon ini makabumbo nga pamana, inin an agod malikyan, dida ini makabumbo ade kay once nga mga hinabang basong mga hinabang nga istorya maka nagdududlong gud ini. Inin kikitaan nimo at pila makabumbo didihit may release hit kanong ganayan kontra it baga mapila kay may meeting it PTA kulang itin kulang itin ma-attender adik ana it baga hinabang. So agod malikyan it pamumulitika hini makabumbo. Inin mismo itong Department of Social Welfare and Development, it magsiserve nga lead agency hapag lista hit mga beneficiaryo. Kasi kung kikitaon naton di dama kabumbo, inin medyo damo ini nga mga ginhahatag nga social intervention, bulig, nga ginahatag iton gobyerno para mabuligan ito aton mga kablas nga kabugtuan. Nga din niya Region 8, usa kita iton mga nagkukuring nga region, kung diri ako nagsasayop, makabumbo double digit pa ito naton poverty incidence. Ada kita 23% among families sa Eastern Visayas nga nagmumulay kita ikaupat nga na ikalima makabumbo nga pantag nationwide. So, inin nga mga pitad makabumbo itong kongreso, inin ano it baga panuyo hinot baga makaka-avail. Hinot baga makaka-avail hinin makabumbo nga bulig. Ano particular nga government agency itong mangunguna itong pag-implement ini? Selection process ini kay iyan ilarom itong damo nga mga social amelioration ini in mga social intervention. Kung aton makikita, iba-iba itong klase itong pagpili, kung hirahin o itong makaka-avail, for example, nagamit kita yung National Household Targeting System para mapili kung hino itong kablas, itong pinakakablas, or hirahin o hira. Ngan, may da inin, may da dito na tinatawag na uplift, may da kita gintatawag na community-based monitoring system, nga diin hadto, nangunguna hini makabumbo pag studio iton Department of Internal Local Government, and now it's ada na iton Philippine Statistical Authority, ngan inin ada na iton Philippine Statistical Authority, abo iton nagdudumara iton pag studio. Well, maaram ka man dida ini makabumbo nga basta panhatag panhatag hininabang dako ini nga problema danay makabumbo kay adi hiyan gin priority imbis ako qualified ako ini. Hiyan gintagan dida kay suok dida suok haranit luwag. Nahimo ini nga agway usahay dida hini makabumbo. Enen hain na ba ini nga pantag? First trading ba ini? Makabumbo ginlatag na ba ini plenary? So, niyan ato tumaga pagtatagan hini magitraton tramdan bumbuhanay big time. Pagoresgutan tainin, ano ini nga klase ton hinabang. Di ba? So, meron gani nga hinabang, di ba? Makabumbo, totoo. Karasikas ko dito dayon. Pabalik nato no rimang rawon nato ni di makabumbo ito nasyonal. Nabibili nato di dahini makabumbo nga 21 minutos sa nakarabay ito na las 8. Ito na, standby ka, mabalik kita piraanay nga mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag
pag-increase ito nakukonsumo nga fuel 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas hiton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o i-unplug ang video kay or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya. Adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada ng mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store Tacloban City, Joan Eatery Gomez Street, Tacloban City, Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City, Lady Paper World del Pilar, Tacloban City, Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store Tacloban City, Joan Eatery Gomez Street, Tacloban City, Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City, Lady Paper World del Pilar, Tacloban City, Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Kuryente tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer
han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Suga ng pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinan sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibigay Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdana, bumbuhan big time oras nato, nabili nato ni Daini Makabumbo nga 27 minutos sa nakarabay, ito na alas 8 traga. Kanatong pirapay ito natin mga balita Makabumbo, didikita rin ito na impeachment didikan Vice President Sara Duterte. Well, an official ito na kuwa, lusot na ito impeachment di Daini Makabumbo na medyo na ano tawag ito? Naulang ang pag-impeach kan Audit Commissioner Mario Lipana. Malamang mag-retire hi Lipana February 2, 2027. Makobra hiyahin retirement benefits para itong 2020 or 24 katuig civil service. Makarawat hiyahin kinadabulan, pension, kapuro pareho yung sweldo, 240,000 pesos. Imagine ka to. So, plano nga impeach si Lipana. Di dahil ni maka flood control scam. Pero anyways, iba't nga istoryahon di dahil ni makabumbo, no? Now, unahong ko anay, partner, kuan daw ko kung ready na. Pa baton, kung okay na adi, kadi adaw adi nga cellphone. Kung available na di makabumbo, inin Congressman Judah Sidre Makabumbo, no? Inin kay mga daw partner kung okay na, no? Kay bas nata mahasalang dida. Inin unahon nato ini nga himang rawon di dahini Makabumbo hiton pamana, ano ba't baga inin panuyo hinin dida Makabumbo kay mga rawala kung okay na kadiakon. Ano ba't baga panuyo inin Makabumbo nga pamana. Again, sering ko pa kanina, ining pamana act, inin may ada binulan nga 1,000 pesos. Patsensya ko ani partner nat 1,000 pesos nga digital subsidy para iton mga minimum wage earner. Inin, again, dodoso ini Makabumbo Kongreso, ni inin Congressman or tingog Representative Judah Sidre. Agod, maibanan iton epekto, Makabumbo iton mahal nga papliton, samtang ginbubuligan iton mga gudti nga mga ininegosyo, igindodo sa iton kongreso, ini nga usa nga balaod nun, nga magahatag hin binulan nga suporta pinansyal, nga nagkakantidad hin 1,000 pesos para iton mga minimum wage earner hanasod Pilipinas. So, inin target iton mga inin gindodo sa nga balod nun, ang mga head of the family nga na-income hin minimum paubos Makabumbo. Nga diri api hiton pantawid pampamilyang Pilipino program 4Ps. Ang mga 4Ps, ligid laanay, baga diri para iyo. So, may da por lo menos 5 milyones nga aton mga kabugtuan nga Pilipino iton makakapan himulo sini Makabumbo nga programa. Gintagan di dahil iton doon nga aton mga beneficiary hini nga sektor in gintatawag gini Makabumbo nga near poor. Ang mga working class nga apektado kung may da krisis o mga emergency pamilya kay hiramang god iton hiran mga produktibo sa syudad. An amo ito niya Makabumbo it nagpapadalagan iton aton ekonomiya dida. Hirait baga alaman baga nasering Makabumbo adi nga mga kablas-kablas diri inin Makabumbo hira amot mga bulig yap kamo.
Not mga poorest of the poor, bulig yap kamo hini. Pero, inin aadi nga may mga trabaho. Ha? Mati kamasing naliwat din ito mga kabugtuan. May mga trabaho na nga ninira, hirapat bubuligan. Ha? Hirapat bubuligan ini nga pamana. So, agod malik yan, di dahil pamumulitika, mga kabumbo, ngan mga, pagpapaurog, mismo iton Department of Social Welfare and Development, iton magsiserbihin nga lead agency hapag listahit mga benepisyaryo. Now, haylaro mi nga balaod nun, diri kwarta ito ni gahatag, ha? Diri igahatag an 1,000 pesos, kundi igre-release ini pinaagi iton digital e-wallet nga naka-konektar makabumbo ha imo PhilSys ID ang mga benepisyaryo makabumbo. So, pangamay-amay ini of course iton Bangko Sentral ng Pilipinas. Now, automatic masuludan na ayuda kada bulan nga ang mga diri magagastos nga kwarta or imo balance dito makabumbo hiton imo card diri ni ma-expire. For example, an imo balance gindownloadan kang kwarta nga ton imo card. Tungod nga damo pa nim stock dito makabumbo nga pinarutpot nga bulad. Oo, di da. Ilak ani mapalit kay ini nga aadhit ak PhilSys ID or digital e-wallet mga kabumbo. Hindi ko lang magapagastos. Kakadto ko lang na ini. Diri ko lang na inin gagastos. So, dirit mawawara. Diri ni ma-expire. Pwede gamiton hasunod na nga inin adlaw. Pwede ba ni bulan? For example, mga kabumbo. Next month. Kumbaga, pwede mo i-stock dito itong kwarta item kwarta dito card. Kadiri mo man inin makabumbo may in-cash. Produkto init imo makukuha ngan dito mga accredited nga mga tindahan makabumbo. Actually, duha init bulig ini nga dit aton mga negosyante ngan nga dig ihapon makabumbo iton aton mga near ano baga tawag nira near poor baga sugadit baga tawag ini nira makabumbo an baga diri go dira kablas makabumbo may mga ang mga working class ang may mga trabaho di dahini makabumbo. So aminit baga may ada hinin medyo damo ining ginahatag ng mga intervention ito aton gobyerno pero importante din makabumbo mapipili ang mga eksakto good nga nanginginahanglan hini. Ano't mga produkto nga pwede paliton hinin mga kabumbo? Dere ba pwede palitin tuba? Or kon pagkaon la, medikal, dida ini mga kabumbo. Anyways, try do ako partner kon available na ya. So, ano iton pitad nga ginihimo mga kabumbo iton kongreso? Kasi inin nga makabumbo nga bulig, magadako inin para nga dito raton makabugtuhan. Kung maging balaod nun ini, kumbaga maobliga iton government, iton kongreso nga mag-alotagay budget, tungod nga balaod na inin, pira iton projected nga budget para hini. Kung maging balaod, automatic, kung maging balaod ini makabumbo, kinada inin, kinada tuig makabumbo may dahinin inin budget nga pag-aalotagaon para hinin makabumbo nga programa. So ano nga ada naman I think it DSWD amon it particular nga government agency nga mangunguna iton pag-implement hini nga selection process kay ilaro mi damo iton mga bulig hinabang dida maka-intervention di kasi DSWD mga hinabangan ni sumeringan ni DSWD na dito di makabumbo, no? So, inin diri kasi tigahatag, hayra kundi gagamiton inin iton pagpalit hit mga produkto ha mga micro business. Tungod nga adto manira makamakuha hiton ira mga produkto. Dito papaliton makabumbo hiton near poor, tama ba?
makabumbo iton produkto ha mga micro business nga gin-designate nga pwede ka didto maka value hit card sugad no. So kung may daka 1K waray ka ubos, pwede ba in next month makabumbo di ba main mawawara now iton commitment makabumbo iton members iton Congress labi na aton mga iton committee nga makaput hini kay syempre ada ini makabumbo pag-studio iton committee level maghihimo iton hira makabumbo hin committee report then subject in plenary discussion and now ano iton commitment iton House nga iton Senate kasi iton legislature makabumbo is bicameral man kita so dapat may daliwat inin kalugaringon nga version iton Senate para maging usa ini nga balaod nun di dahini makabumbo so inin kung baga makahigayon kita layon ko na lagi hapon ito namang rawan itong pagtaga-impeachment di dahini makabumbo iupod ko na lagi hapon ini nabibili nato ni dang inin 38 minutos sa nakalabay ito na lang sa Suraga mangrawon ini pagtaga-impeachment partner inin kung kikitaon naton didikan Vice President Sara Duterte may mga ginawa siya ng balita, makabumbo, nga naaro ikaw Vice President Sara Duterte ceasefire ha impeachment. Iton dida di rin man kita baga pamati ko ikaw Vice President Sara Duterte, di rin baga basta-basta baga maatras. Naaro dawin closed door meeting ikaw Vice President Sara Duterte kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kay inin karuyag daw kasi ni Vice President Sara nga ipaundang na ito impeachment trial magre-resign na lahiya pero madalagan na hiya ha 2028 presidential election. May mga sugad ito nga mga spekulasyon makabumbo ginawas ini nga mga balita nga may da sugad nga sabot kung gin-withdraw kung i-withdraw makabumbo kung gin-withdraw nga iton impeachment trial makabumbo ito kan Vice President Sara Duterte siguro haluag makabumbo nga makakapag-andam para iton pagdalagan ito na inin pagka-presidente maabot maka nga pinilian national 2028 kasi kung magpadayon iton impeachment trial intal nga maruruba iton iya kredibilidad. Ha mga adlaw makabumbo nga nagkakaroon impeachment, may mga napapamatudan, may daliwat makabumbo baga napapasaw ebidensya, ngan kung na-impeach siya, kung ma-impeach siya, diri hiya pwede dumalagan, habisan ano nga posisyon makabumbo, inin eleksyon di dahini amo baga manabuhi ito di da makabumbo no totoo daw ko mo Vince sige anyway inin i-check ko di da makabumbo balikan naton para at least mahisgutan ta ito di da makabumbo ore mangrawon naton ito niya nangaga so kasi kung magpapadayon makabumbo ito impeachment sirin ko pa kanina iton kredibilidad maruruba gud nga haw ikakaupod naton makabumbo yan ang takna iton representative iton tingog party list makabumbo adi na aton linya Congressman Representative Jude Sidre iton tingog party list Kong, good morning live kita Bombo Radio taklo bari Bombo Vince mapahingaga good morning mapahingaga Bombo Vince mapahingagan tada niya na mamati aton niya ng oras ayon unahon ko daw ana ini nga Pamana Act inin may da ko ni binulan nga inin digital subsidy para ito natin mga minimum wage earner. Now, okay, medyo damo ini nga mga ginahatag nga social intervention, bulig nga ginhahatag iton gobyerno. Agod mabuligan ito natin mga kablas nga kabugtuan. Gandi ni Region 8, kita iton, usa kita iton mga nagkukuring inin region kung Jude, kung diri ako nagsasayop, magayon double digit pa iton aton poverty incidence. Nga naada kita 23% among families Eastern Visayas, nagmumulay kita ikaw 4 o 5 nationwide. Now,
Ano iton ininapitan nga ginihimo iton Kongreso? Kasi inin party list nationwide ini. Diri inin para ito na congressman makabumbo nga distrito la ito niya baga focus ini. Ano inin nga pamana inin kung ano nga bulig may adahinin? Sige daw. Well, usual nakaintindi naman kita, pamilyar man kita ano Bombo Vince ano iton usually nga arabay aton kasi mga aton ng katawhan ano nga nasa ngira nga iningani nga mga ayuda iton kami nga natrabaho labi na mga minimum wage earners ano na arabay nira nga kami nga na trabaho kaya na contribute ta taxes waray lugod kami kumbaga nakakarawat kay di manira na qualified for peace waray kami nakukuha nga bulig ti gobyerno. Ada amo na init aton batunan, no? Amo na init kabatunan. May ada kita gin proponer, nga tatawag nga pamana program, pambansang ayuda, pambansang pambansang agapay sa pamilya at maliit na negosyo. Inihiya, iton iyahin ni duduha init iya kuan inin duduha iya objective. Una nga makahatag kita hin baga kadugangan nya bulig iton aton mga minimum wage earners nga diri apit for peace in financial assistance of 1,000 per month. So nagawas nga 12,000 in a year, no? Pero ini nga kwarta diri ini nga assistance diri nila makarawat as cash. Masulod ini kaya balaod gihapon nga ini nga propose na balaod nagproponer gihapon nga magkamay-ada ang central bank e-wallet system para niya tanan Pilipino nga nakakonektar haira mga e-wallet haira national ID. So kumbaga special ini nga e-wallet ada masulod iton financial assistance. Yan, ini nga financial assistance, diri ni pwede ma-encash, diri pwede palitin sigarilyo, alcohol, or kumbaga mga bisyo o luho. Magagamit lang niya pagpalit in mga essential goods like pagkaon, gamit sa eskwelahan, pasahe, tikang hin-registered mga LSMEs dahil ira lokalidad. Amin iti kado nga payuanan niya balaod nun. Diri laki makabulig kita hito ng minimum wage earners through haira makabulig yap kita by building up demand para hit naton mga MSMEs. Nga pasihira magkamay adag yapin kumbaga malibot let korta nga dahiton locality. So diri laya social amelioration magawas nga economic stimulus yapya. Okay. Now, kung maging balaod nun ini, kumbaga, maobliga itong government, itong kongreso, nga mag-ano tagay budget, tungod nga, balaod naman ini. Pero itong proposed or projected nga budget para hinikong? Projected natin nga budget hinikon pananglitan ma-approve ini, magawa sa 58 billion. May adalahiya inin a little more than 3 million to 5 million nga operational pag set up lahiton digital wallet system. But that amount is barely 1% of the national budget. So I think magiging maupay nga investment kay diri man la inihiya nagawas nga bulig kundi economic stimulus. In fact, based on namon computation, for every peso nga igbubutang higgobyerno dinahini nga pamana program, posible magkamay-ada hin minimum nga 1 peso and 80 centavos nga economic activity. Kumbaga, ang ganancial watha ekonomiya, ang kadugangan nga, ang katugangan niya ekonomiya magawas haros doble. So kung may total nga investment nga 58 billion ang gobyerno may dakaliwat 100 plus
billion in terms of economic activity. Labot lah ito, tungod niya anaton gihapon mga MSMEs nga mapartisipar. Ining kinahanglan man hira magparehistro, kinahanglan man may gihapon monitoring, nagkukuhaan kita, na-expect kita nga magkakamayadahin mas updated nga reporting bisan like for example anira VAT sales o bisan niya nitira mga suppliers nakita kita nga maiton bisan ng gobyerno will earn another 15 billion pesos in revenues both taxes and local fees. Yun. Okay. Ano nga particular government agency iton mangunguna iton pag-implement ni selection process sini kay yan na ilarom iton damo nga mga social amelioration, social intervention kudiin makikita nato itong klase itong pagpili iton hino iton makaka-avail ini for example nagamit kita iton nationwide or national household targeting system para pagpili iton kung hino iton kablas, pinaka-kablas nga dito may nagitan affiliate, may naging tatawag community-based monitoring system diin hadto nga pangamamayan niton DILG and now dahiton PSA. So ano iton pagdumara hini hinot magi-studio ni well maaram ka man nga kung jud panhatag na ni medyo Bombo Vince medyo straightforward ini nga aton proposal no diri gud damo iton kinahanglanon kay like for example waray hini payout waray maagi ha politiko kay direkta man yan titon imo i-wallet iton overall would be of course the SWD given that this is a social amelioration program hiragyapon siguro iton ginihingita nato nga magti-check enrollment at beneficiaries pero malasaro sa yun line kay kinahanglan duhalat required ang ka may trabaho, minimum wage earner, hindi rin ka nakarawatit for peace. So, ito, listing hini, maiba kada per region, kay iba man iton minimum wage per region. Ayun. So, klarohon ko lang kung diri kasi ito nigahatag, kung nigagamito nira, pagpalit itong produkto, anira mga card, nganit microbusiness, tungod nga may naman yes. Masulod ako, bagan e-wallet gihapon. Bagan GCash, pero ini nga GCash, nakakonektar. Diri GCash, kumbaga, pareho nga teknolohiya, pero naka-connect mo national ID number. Ayun, okay. Hay na ba niya na kong? Tapos na ba niya first reading? Ano status niya pagkana? Yes, I understand it's referred to the committee na. So we're hoping, no? We're waiting for the committee, the appropriate committee to take action. Now, balikan ko lang. Kung may kung na-downloadan na ini nga akong card, for example, 1K, 1,000 pesos. Diri ba kung diri ko gagamiton, pwede ko man gamiton next month? Kung di man mawawara? Oo. So, may nakita gintatawag nga daily spending limit, no? Kay ato nini gin design para maiwasan iton diri igo nga paggamit, yan diri gihapon kumbaga diri sakto nga paggamit iton hanaan aton financial assistance, no? Kay may naman kita klaro nga panuyuanan. So, ang daily spending limit 200 per day. Pero kung di rin mo mauubos iton imo 200 yan imo 1,000 na usa ka bulan naka-carry over hiya ngadto sunod nga bulan liwat. Anyway, ano iton commitment iton members iton Congress labi na iton committee nga nakaput hini siyempre ada iton pag-studio committee level nga maghihimo iton committee report then subject iton plenary discussion. And now, ano itong commitment itong House, ganitong Senate legislature, kasi may camera man kita, may nakita liwat kalugaringon nga version itong Senate para maging usay nga balaod nun, Kong. Well, it's too early to tell yan na, no? Too early to say kasi ada pala kita ni estado, ini nga stage, no? Pero itatong yung papaniguruhan, given niya bago manggod ini nga kuan, bago ini nga proponer nato niya programa no bago ini nga balaudon ini naghihingita kita hin harwaloag nga suporta
pikanghan mga miyembrohan kongreso. But if I were to base it on the number of principal authors na nag-file, no? 11 nga kongresista, magkaroon niya partido, nakita ko nga may aday ni Chansa nga mapasa sa kongreso. Okay. Anyway, siguro panahon na inin nga kay naaraba ini nga aton mga trabahador nga kami kuno haros magkamang hiton trabaho maka biling lahing kwarta na bayad kami buhis diri man nga ni hira direkta nga nabayad hiton income tax kay siguro diri nakakaabot iton ira annual income in 250,000 pesos, but you know iton indirect taxes that we pay on the basic goods. Yes. Iton sales tax, yes. So, ano iton inin medyo napapabayaan ini aton sektor? Apektado ito aton working group, di ba, Kong? Was may mga emergency? Ako hatinood la Bombo Vincent, no? Diri la ako naghingita nga kumbaga na nakakalimtan hira or nalilikayan. Itakon hiton pa mas importante is ini nga aton private, ini nga aton middle class na labinet aton mga minimum wage earners. Yes. Ira iton pinakadako nga consumer base naton. Aminit na gastos. Amoy ni hira iton kumbaga adahin may kapasidad pagpalit, pagbayad, services, paggamit. Kumbaga, kung aton inihira, bubutang ng kwara, sigurado hira gagastoson iton. In the end, naka-generate ito hira gihapon income para hiton gobyerno. Iton ripple effect, kumbaga, iton investing in the middle class, haluag kesa iton iba nga sektor nga aton ginirestoryahan. Iton iba nga social amelioration programs, they have value for the sector nga ira target beneficiaries. Dinit ka diferensya ni nga aton gin proponer nga pamana, diri la kita nahunong dinit pagbulig. Strategic kita nga pinagya. For example, may da kita demand build up, hausa nga bungto. Iguntay kada naton 1 million sales per month. Makainmento nga 1 million sales. Kadtun ira maging papalitan ng mga tindahan. Ang karinderiya ira lokalidad, ang mga sari-sari store, ira merkado. Makainman nga kwarta, malibot na gipito dinet community. Amo ito't aton gusto manabo, hininga particular nga programa. Ang baga middle class, amo target ni Kong? Yes. Lower middle class, that minimum wage earners. Ayun, okay. So, din Eastern Visayas, I don't know kung ano timbagatin do gini. Kasi di-recall ko natatawagon nga pobre ko na income kain 13,592. 5 nga member hiton family. Amo na ba iniran makaka-avail Kong? Sino nga itong PSA? Yes. And basta may adat trabaho, basta may minimum wage, nga diri upo the forms. Ayun. Anyway, at least baga naklaro ko ini. Paiba ako Kong, being a member itong House Committee on Justice, didi kita itong impeachment, ano ito yung naobserbahan na pagkaya yan na, may panibagong witness nga igsasalang, Kong? Yes, yan na, may kila-kilagin lalauman nga bago nga witness sa isasalang niranian, itong impeachment trial. Pero kung babalikon nila nato, na nakalabay nga tulo kasi mana, kundi inginti ka nga naan pag discuss hining Article 1, misuse and misappropriation of confidential funds. Nakitaan nato may pattern kita nga nakikita. Kumbaga, nagtikaklaro it picture. Tikang handati nga manager land bank nga nasiri nga may da unusual nga pag-encash in 125 million, nga dahan testimonya ni Attorney Wamil nga nasiri nga may ada mga unusual nga paggamit ang confidential funds, kay matod pa ka na Attorney Wamil, klaro maninduro had joint memorandum circular kung ano pwede paggamitan hit confidential funds. Yes. Pero dinhi may ada purchase of supply, may ada purchase of medicine, the pangani Christmas party, kumbaga may mga questionable nga paggamit. Nakadagyapon naton mga naton mga witness kasahan, mga naglabay nga semana,
Anasingira, dirila anyaran an urosahon. Pati gihapon ang paagi, ang panahon, ang timing, ang bayad, urosahon gihapon kay klaro di dahil itong joint memorandum circular nga iton paggamit iton pagbayad iton confidential funds kinahanglan iti special disbursing officer la iton mag-release. Pero paano niya ma-release? Hin magkadarodelain nga tawo nga nati kay hin magkadarodelain nga probinsya hin usala ka adlaw. So kung di mo kikitaon may the pattern in unusual circumstances no. Akon panlantaw, there has been an attempt to use the confidential nature of the funds for the office to avoid accountability. And this is very unfortunate kay confidential funds, bisan pa kung sigon ta confidential in nature ito, public funds na gihapon Correct. ito. Anyway. Kinitari mo bagayan aggressive, especially dito kada Attorney Kapunan, bagayan waray niya ginpapalusot nga higayon, nga question iton nga tanan nga halimbawa nalaan na ginihimo iton defense nga dapat kipag-argue a witness. Uutod iton, mga baton iton witness. Ini nga klase iton strategy, ginihisgutan ba ini iton House panel so far, Kong? Well, I am not privy to how the House prosecutors are doing their strategy, no. Pero I think it's a strategy that's it's used in many impeachment, not just impeachment, but even in regular court proceedings. I don't think Bombovich makaka-comment ako kung ano strategy ni Attorney Kapunan, pero if people can see naman, despite the strategy ito naton mga abogado bisan prosecution or defense man, nakita man kita nga there is an effort on the part of the impeachment court to ensure nga balance hapsay itong proseso. Now, imo pag-obserbar ka mga online nga mga pagpagawasin komento, may mga daw sinisir niya mismatch between Attorney Kapunan, ang mga abogado itong defense team, basar itong experience ni Attorney Kapunan. Kamu sa nga litigator, ano ito imo reaction ni Kong? Well, una, Bombovich, direk abogado ha, direk ko litigator. Arawod. Pero kung sa nga nagsusunod, ito na impeachment, kung maghapon miyembro ng House Committee on Justice, at siya nga baga may particular kita ka interest yun Parang kaya nga mga iristorya tumulit mga abogado, dapat diri ini asset centerpiece. Ito iristorya tumulit impeachment. Mga abogado, may datira kanya-kanya estratehiya, may datira kanya-kanya pamaagi to bring out the testimony that they asked, no, or to kumbaga to also provide clarity or to impute questions to the testimony of witnesses. In the end, ito mas importante, itong issues, itong kamatuoran ba or diri tinuod ini nga mga whether tinuod o diri tinuod ini nga mga ginaaligar or ang mga facts nga gin-represent. Mas importante itong facts of the case. Okay. Kesa hiton strategy mga abogado. I know it's entertaining. I know damo nga nagkikita baga nalilingaw o nalinlipay o nabilib. And okay lang iton. Kaya may tuton. Siyempre kada partido, kada party to the case would bring out the best legal defense or the best effort and prosecution. But it's good not to be distracted by this. And especially kung online comments na Yes. and instead talaga focus on the merits of the case, focus on the evidence and focus on the process. Yan. Ditohan 6 weeks han kanan Article 1 in all fairness kan di mo igahatagan mo an edge dida ko. Well, of course kung ako papakianhan nakita ko dida nga paborin ni prosecution. I think for one, they were able to establish an
and veracity han mga aligasyon nga nanabo bagyo din and they were able to really point out the discrepancies and they were able to say nga sayop ini whether land threats napakita nira nga nanabo, napakita nira nga sayop ini yan ang paggamit ng confidential funds, napakita nira nga nanabo, nakita nira nga may dahin talapas ng mga patakaran. So I think I will give it to the prosecution. Okay, last na lang kong Vice President Sara Duterte, although di pa ni-confirm, pero naarohin ceasefire para itong impeachment niya. Kaya karag niya magkadan closed door meeting kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. natin magiging reaction. Well, sa tinuod la Bombovinas, kadiri ito nagmakuri pagkomentarhin, diri kita sayon yan, diri kita klaro kung tinuod, no? Kay labi na yan nga panahon. Damot nagawas ng istorya, diri man kita, kumbaga, diri kita kumbinsido, diri kita sigurado. I would prefer not to comment on that. Kung minsan na lang itong mga taga Region 8, nagkikita ito na pagyan na mamati radyo, go ahead kong. Well, hanaton mga kabugtuan na Eastern Visayas, no, unahan niya tanan regarding hininga impeachment, I know that pwede diri magkapare-pareho itaton pananawon itaton posisyon it impeachment, may daibahaton na agree, may daibahaton diri ngan akat tinuod lao sa demokrasya, naintindihan ko iton. Pero unta makita ang tiyap naton niya ini nga nananabo yan nga impeachment, diri lay ni tungod sa ka personalidad. Ini nga proseso hindi rila tungod it Vice Presidente, ini nga proseso ini may kalabutan hiton aton klase hit demokrasya, ngan hiton klase hit pamunuan nga karuyag naton para haton kalugarigon. Sanglit importante gud nga may nakita kumbaga manginano kita, intindihon naton, panginanoon naton it proseso. Basige hapon hatinuod la inin kumita kita it kabugaton it pagpili hiton sakto nga mga opisyal para it aton nasod. I understand also nga danay hiton ka aringa sa hit politika, no? Mga tao baga danay dinala naruruyag panginanoamon, no? Pero magpapasalamat lagi hapon ako hiton aton mga taga Eastern Visayas nga abot nga hininga mga aringa sa hiton politika ada lagi hapon na niradayo niya suporta pagtapod niyan tapod yan pagtuod hantingog party list, no? Nagpapasalamat kami hampadayon niya higayon niya makagalagad hanya tanan yan lauminiyo bisan pa kung ano ini ang mga panhinabo nakafocus lagi hapon kita didan pagserbisyo ng pag-alagad labi na gudad to naton mga usual nga services itaton opisina abri lagi hapon yan andam lagi hapon ang tingog party list pagserbisyo. Representative, ito natin yung party list, Congressman Judas Siricong. Thank you so much, Oras Bombo Radio. Mapay nga, good morning. Salamat kong ha. Thank you, Oras. Salamat, Bombo Vince. Mahinga. Okay, dami mga salamat. Mga kabombo, ito representative, itong tingog party list si Congressman Jude Asidre. Nabibili natin, mga kabombo, hining 5 minutos na nakarabay ito na alas 9. Ito na pagbalik natin, mga kabombo, pira pa ito natin, mga balita, pag-isgutan, pira anay nga mga pahinumdom standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagalauban.
Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon. Bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumin ni Tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilingan mo na, kitaan energy efficiency ratio o kung EER. Masitaas nga energy. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi.
May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radyo Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radyo Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits, ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuan. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdaan na Bombo Hanay Big Time oras nato. Nabinin natin makamambo hining 14 minutos sa nakalabay ito na alas 9 hito naga. I-standby makamambo ito na Carigara District Jail. I-check ko ari din makamambo ito na linya ito former Representative 1st District Haman Congressman Edgar Merecemento. Ni Vice President Sara Duterte basarhit datos sa 15 ka beses na kunogin isnab itong trial. Yana may nagawas nga balita liwat makabumbo. Ikaw Vice President Sara Duterte karuyag makig inin meeting nag-aro hin ceasefire hiton impeachment. Baga may mga nagawa sa espekulasyon ito although diri pagad confirm. Pakigoy mangraw ni Vice President Sara Duterte kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. closed door meeting. Ito na is diri pa confirm pero nakitaon nato it magapanlantaw di dahin ima kamumbo hiton aton makabugtuan hi anay Congressman Edgar Merecemento aton linya kong mapaingaga live kita Bombo Radio Tacloban mo Vince. Good morning. Bombo Vince, Bombo Tacloban, mapaingaga tangatanan. Yan. Kung didihiton datos nagawas may na 15 ka beses magapag-isnab ni Vice President Sara Duterte ha trial ano ti magapagkitahin ng mga masurog nga mga adlaw inin kong Didi impeachment Bombo Vince no nga tanang yakan san Vice Presidente kontra god diri niya ginrespeto in fact ikadto na sa subjudice niya yakan dito sa Davao kung din gininsulto niya.
diri sa natuod nga ining korte balanse. So business and pronouncements and sigma naton body language and Korte Suprema nga gintugutan gud ang Senado kay co-equal ini no. Tikan sa pag-preparar gud sa natanan nga kaso, pagpamati dito sa House of Representatives, basta ngadto na san pin-forward na ko Senado, puro ini nga yakan ni VP Sara pag-insulto. Diri naging respeto. Anakon pag-opinion sini, no? In due respect kan VP Sara. Yan na, naging kasuhan siya dito sa Quezon City, pamaagi sa pag-file sa information sa cases ng Department of Justice, baga nakilwag siya, kay diri niya makokontrolar ang regular court na. Didi naging file niya sa Regional Trial Court sa Quezon City sa Ibene. Mao gyapon ang iya grave threat, sigunaton nga nira sigunatong kampo sa depensa. Diri nga ni natuod nga pwede i-file kuno sa kaso kay para sira impeachable officers man sira, no? Pero klaro man god sa constitution nga only the president, no, is immune from suit. Siya good la. Pero ang iba proven in his zona, Bumbubin sa anaton former vice president nga si Lene Robredo, in-filean sa kaso na dismiss lad to. So may mga president din so medyo mabugat, siguro may hunob-hunob nga nangaro siya sa ceasefire. Iunong sini nga kaso nga gin-file sa iya sa korte na sa Quezon City. Kaya nasiring siya, anira kampo, diri ko no pwede. Ang ibang opinion sa masigunaton sa korte, labi na former justices, ang ibang mga abogado, nira opinion nga pwede. Para sa akon, pwede good filean, kaya diri man siya sigunaton immune from suit. Usa manggudla ang presidente manggudla. So, pagkita ko medyo mabugat, kaya mag-rule nga ni ang korte, tama nga ni ebidensya, buto sa bibit-biton ini nga rulings sa Regional Trial Court, no? Didto na sa impeachment nga kaso. Gawas iton pwede pagod issuean siya sa warrant of arrest, Bumbubins. Although available, pero may marka na siya sa korte, di rin na siya pwede nga niya movement, pwede na, maaro ka na clearance ng korte antes ka bumaya sa gawas. Damoy niya paninabo, basta sigun naton, may warrant of arrest ka available nga sa may pending ka nga kaso. Ito niya na, ang naton na opinion nga mahatag sini nga paninabo sa kilwag sa naton Vice President nga si Inday Sara Duterte. Okay. Yan na, iton hearing niyan na kung ano't baga ebidensya o mga witnesses, hiraynot mga witnesses. Ika-17 na kita na Bumbubins nung adlaw, August 17, tama good. August 17, 17th day of hearing, tima na ang presentasyon naton sa sigon naton unexplained ining confidential fund, an Article 1. Natima na ang Tagalanbang, si Constantino, nga si Camposanto, nga ungod gud nga may gin-withdraw nga 612.5 million. Tima na ang COA, si Wamel nga sa Del Campo, nga natima na. Tikada na kaya na sa special disbursement officers. Ini na nga importante na si Fajarda nga si Acosta, Bumbubins, ano? Kung iraw, ang thrilling sini, bangin karauton sini nga doa. Ito na nakikita natin yan, nga bangin ko no, nga sigunaton, irala adto kabubuton, ang special disbursement officers, no? Bangin karauton ni Rene, inin nandi medyo nakikita na ko niya nga nagkaka-interest ak yan ng adlaw, kay mabukat ini yan nga naging kikita naton. So, I'm hoping nga magtotoo the line ini sigunaton ang iraginyakan dito sa Committee on Justice sa House of Representatives nga ginsugo lang kuno sira ni VP Sara nga maulat irayakan niya na dito na sa impeachment court sa Senado na. Okay. May mga nagawa siya na nga espekulasyon nga inin plano or karayag ni Vice President Sara Duterte si ceasefire and impeachment. Karag di magkadang closed door meeting kan Presidente Bongbong Marcos Jr. at magkatindog hinin kung although marang kakawas pa ito social media di na magasadang pagtuoron kung itibahin nga mga balita kong Makuri magyakan sini Bumbubin sa tugutila kay nano di magkikit maaram, no? Unless otherwise maaram good kit pwede magyakan. So siguro nato nagkakagawas unconfirmed ini
Pero ang akong opinion sini, ang mabugat nga ginatubang utrontan sa aton Vice Presidente, ini nga kaso niya sa Regional Trial Court. Hiunong gapon sa ikaupat nga article ang iya grave threat. No? Kay pwede siya may siyang sa warrant of arrest. Ito niya nang gintitimbang-timbang naton bangin mga resistance direction, dikit maram, kung nano gud na concession. Pero kung ungod good nga mabugat siguro ang kaso, dikit maram, kung nano ang may iba na siring bangin iko-considerar sa VP Presidente ang resignation, kung ano man nga. Kitaon natin, bumubins ang dalagan, sining era. Kung bayda man nga niya, no? Sanglit na doon, dahil kanin karoy magyakan kay unconfirmed bagod lang ni bumubins. Okay. Inin, kung tama ba, ang medyos na rin ni Vice President Sara Duterte para makakandidato hiya by 2028 is paglusa na hiya pwesto? Ang presidency ni nahinabo na kung atong tutugutan inigod nga panhitabo yun na kan Inday Sara. Parehas gud ni a duplication sa nahinabo sa former president na si Erap Estrada. Siya nga duha puro popular, si may ginfile nga kaso sa IRA and kan President Erap Estrada maray man nga ni siya ma-impeach pero ginhukman sa korte nga nakasala gud siya. Pero ginpardon si Erap sanglit nakadala unconditional bagod bumbubin sanglit nahimo sa mayor sa Manila. Ini naman kay Inday Sara posible liwat no dikit maaram kung aniya sa impeachment mag-resign pero bangin la naton siya dito sa korte kay mobugat magud ang kaso didi na sa level sa ombudsman no. Kay pwede naman siguro dito pailan kung matima na termino ikad na kasi itong direction ba bumbubins, no? So, gintikangan ini yan sa Regional Trial Court, bangin masundan ini. Didi sa signo nato sa ombudsman, ikad to nagod dito sa Sandigan ban. Although signo nato impeachable officer, pero mabugat nga din kaso, bangin sumulod ini sa mga ebidensya sa korte may magpapile sa iya. Anyway, Kong, thank you so much. Oras na nagbong radio ha. Mga paingaga, bantayin yan. Ito na impeachment trial. Kong. Pambantayan natin bumubins kaya nagtitikaminos ang interes pero sige natin pamati kita nga tanan kay mabugat din natin yan na pamamation labi na good ang special disbursement ng mga officers kung kakarauton ba nira on air tutudlo nga dogan Inday Sara or Vice President Sara Duterte nga siya good ang nagsugo kung diin dadadon ang 612.5 million pesos bumbubins. Mo paingaga atong atan. Thank you so much. Makabombo ito na former representative ito na 1st District ito na Samara na Congressman Edgar Meresamento. Oras naton. Nabinato na nga 24 minutos sa nakarabay ito na last na bituraga. Balik naton, pirapito naton mga balita pag-isgutan piraring ang mga pahinomdom. Stand by! Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Nga dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon
gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo igpo-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehen tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may da pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapagmislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kung adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri naging kikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita parte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So gariton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radio Tacloban. Habot nga hanten. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin tarabdana, Bombo Hanay Big Time, oras natin, nabili natin, makabombo hiring 30 minutos sa ito nakalabay, hiton alas 9, nakita ito nagaganato, birapay ito natin, mga rimang rawon. Unahong kuhanin didi, makabombo hiton linya, hiton inin Carigara District Jail, may pag-isumpay ni makabombo hiton kontrabando, nga plano ig sulod di dahini makabombo, ngadto ha inin well ha mao nga facility no inin ano it kuan ini may kaso ba di kato bang bakay illegal ini makabombo da tabako igi plano igi susulod gadto makabombo ito na mga facility so amo ito naton magapag tutukibon makabombo yan ang atak na may pag-isumpay ni. Sige, kakaupod nato na pagkaya makabombo ito na jail warden. Ito ng Carigara District Jail, Senior Jail Officer 4 Abraham Antivo Jr.
may pag-isong panin nato na ito na pagtukibon. Kanila, sir ha, na saraan imo video, sir. Oo, no? Sige, inin samtagurol taton makabumbo ito na inin na linya para at least mahisayuran ta ini makabumbo. Inin, sige, kadalila, no? Para inin makuha naton ito na inin na linya. Partner pa kuha na lako. Para wara. Oo. Okay, sige, no? Balikan ko makabumbo ito ang linya. Ito na jail warden, ito na Karigara, ini na district jail, may pag-isumpay ni. Okay. Ini na rin na makabumbo haton linya. Senior Jail Officer for Abraham Antivo Jr., itong jail warden, itong Karigara District Jail. Sir, maupay ngaga. Live kita habang radio Tacloban aton mga listeners and viewers. Maupay ngaga, sir. Good morning. Yes, maupay nga aga, Bumbugans. I am SGO for Abraham T. Antibo Jr., the acting jail warden of Carigara District. Yon. Anyway, sir, regarding ini, sir, nga inin plano, susunod nga bandol hiton tabako, nga dahiton Carigara District. Jail, ito nalagan ito, istoryahan ni sir. Sige daw. Oo. Okay. Mabalik kita no Bumbugans last Saturday, that is August 15, at around 11 a.m. ang aga. Nagkandakin random strip search sa naton searcher GU1 Ponpon nga kundiin usang bisita madalaw supposed to be ngaranan nila naton tawagon nila naton yang alias May 40 years old nag-uupoy sa barangay Santa Fe akong Tuan Carigara. So sumulod ini Carigara District Jail mga around 10:50 na ang aga. So may cut off kami ang visitation ang aga is 11 o'clock. So medyo, hello Bombo Ben. Yes sir, go ahead sir. Okay, thank you sir. Medyo nagduda ang aton searcher so amo yung subject hiya in strip search. Explain niya kung ano strip search ngaran permina hiya na dalaw nga jail. So nagpirma hiya in Weber kay kinahanglan man ito magpirma in Weber before the subject in strip search. So amo during ang pagkandak ang strip search dito ang amon room intended for strip search. Ang nakadtulay itong sarado ito nga room, may dasuga, at nakadtulay itong searcher nga babae nga nan visitor, ang dalawan atong PDL. So nakita nito, ang pagpahukas ng mga bado, nakita nito nga may dapading didihan niya bra. At kuya nga alias May. No? So impakyanan ni searcher nato ni G1 kung ano ito, si Mary nga pading ito. So impakuha, yung kita, gimbaho ni G1 Ponpon na natong searcher nagmaturo tabako ito niya. So ito niya nga pading bumbubinsan parahan baga ma-picture naton inintila ito niya nga tikangan sakwan harina kumbaga pareho ba naton mga lampin na ginihimo gintahi ang mga likid dito itong gimpilo-pilo ang tabako ginsulod dito tapos ginhimo ko lang niya siring nga pading ang iya pra so man iton gindara ginimbentaryo iton nga kuha na naman nga din among picture ang among Facebook page namon. Then ginimbentaryo iton inkuhan iya mga circumstances itong nga dalaw nga alias May kung taga di niya. So dito tapos gininform niya nga may niya violation ng BGMP policy at the same time may niya violation ng municipal ordinance Carigara nga igindidiri pagpasulodin mga kontrabando pasulod ang jail facility, especially BGMP man jail facility. So, inisyuhan ito niyan citation ticket, then, mataging paulilaan na iya. Submit na mo citation ticket nga diha, munisipyuhan, Carigara, together with the board resolution, itamon inmates disciplinary board. Ayan. Okay. So, kumbaga, mahugot didahit hini makabumbo ito na pagbantay ito na aton mga jail facility, mahugot inin monitoring, so, ganidi. So, well, kaano-ano sir niyan iya bibisitahon? Partner na live-in partner. Carigara. Yes. Live-in partner. Okay. Anong kaso na tayo live-in partner sir? Violation ito I think section 5 and section 11 at Republic Act 9165 on drugs po. Illegal drugs. Oo. Yes. So anyway, labot pa hini sir, ginihinala nakapira na pagbisita nga nga inin babayi sir. May mga previous na kalusot ini. Yes sir. Sumalapon akon pamakiana di in regular ini nga visitor only nga pagkitaan among searcher pero may hiniya among oras piligro na magsara ang schedule han duty han schedule ang pagdalawan aga kay tubtub kami 11. So usually nasulod diya
mga 10:50. So baga di rin na ginuupay good pag-search kay baga langanin naman ngani Oras. ito nga oras Oo. pagsulod. So na-pattern ito, na-pattern. So amo to conduct in random strip search la. Di rin nga tanan na gin-search nira kundi may dala namon suspicion nga ito ya probably carrying contrabands inside the jeep. So amat to nga na nakita nga hawa namon searcher. Oo. So possible dida sir, ang mga previous nakakalusot hiya. Hanya na baga namo-monitor na niyo, dida ka mo naghigot ini sugad. Yes po. Kay pag-assume ko kuhan August 1 of course kikikita ko nga daan at security siya ang pag-assume din ng security at facility para safety ng mga PDL, kaya pamilya nga ng mga personnel so pinawakyan ng mga nakaputidihan ng mga personnel naton. Ang mga nakikita niya nga may danaliwat nag-aaso ikaw. So baga meaning may dan nagsisigarilyo. So amo to gipaganaan possible ito amo nga ni kuno sir usahay mga panitit prutas, in the drive nira ginhimo kuan pero may dagod kun usahay nakakalusot ka tabako. So amo to nagsiring ako nga sige puro puntay taton pag-search para namanggad lang iba't-iba na nito ang mga incident in sugat. Ayun. At least baga irin bawal ini sulod sa illegal drugs sir, di ba? Opo sir. Sa Python. Ini considered lang yung nuisance contraband. Ayun. Kaya di rin man ko niya illegal per se. Ayun. Okay, may mga greyhound ka mga gimbubuhat ini sir. Operation nga may nakukumpis ka niyo sulod itong facility. At akong time kay ko mo barely 2 weeks pala ko didi. Ininwaray pa ko mag greyhound hin may da mga upod nga PNP and other agency. Naka-schedule kami ito I think sa 19 magkakanda kami yung offline Galugan. Pero kada duty shift hit mga duty personnel custodian nakakandak ito ng greyhound diri man gud kabukusan nga facility. Ito mo niguti ay lera may dala near specific yana sunod adilot nga specific. So bali nakakatulungan pag-relibo kada usa ka adlaw nakakandak ito ng greyhound. Gan anytime liwat na kung may nakikita namon na kay nahinala nagpapag-greyhound kami. Pero specific la diri pang kaubusan pangatanan kay tungod na guti ay personnel. Ayun. May da ka mo inin sir. May da ka mo tawag ini. Inin nga iyo greyhound may da unannounced tapos drug test gihapon sir. Actually greyhound unannounced po iton. Then magkakandak kami humang palahira actually an panahon ng unang warden nagkandak pala yung drug test. Greyhound at the same time drug test kay in preparation na to para pag-apply ang drug-free workplace. So diri pala ito na ay panahon nagkandak palera. So kumbaga kung bangin ada ako yung 3rd quarter katapusan o 4th quarter mapakandak liwat ako yung drug test. Kaya kahuman pala. That is requirements para han PDEA para ma-declare ang Carigara District Jail as drug-free jail facility. Ayun. Pero drug test, di ba rin nga tanan nga mga PDL amot sa subject, no? Depende lang era kaso kung mga kaso reton 9165 sir. Okay. So parang na akong pag-attendan meeting dito PD ang una nira ginaaro ang mga PDL lang may drugs cases. Pero sige amon meeting regarding ang pag-declare kay ako regional office ana akong assign bago ako so usa ko na attendan meeting dito PD. Then ginubos na nira yan na PDL bisan diri drugs cases igin pa-monitor na nira igin pa-upunan pag-submit kita PDEA. So diri la ako sure bangin amo na liwat ira programa nga ubuson na PDL. Nga tanan diri na la ma-limit na drugs cases ng mga PDL it is subject for drug testing. Diri na random sir kundi ubos iton mga PDL sir. Amit mananabu siguro iton yan. Oray pa man final ko ng PDEA pero nag-araw na irahin nga tanan nga listahan PDL. Diri na laan mga drugs cases nga PDL. So por lo menos pangin tikad to na po iton pero diri la makag-confirm ko na mo rin pa. Pipira yan at PDL sir ha Carigara District Jail. Yes po. Yan na may ada kita 216 nga PDL, may da 208 nga lalaki, ngan may da 8 nga babae po. 8 nga babae. Okay. Yes. Kumusta discharge sila sa riton kada bulan? May adahinin mga nagkaka. Yes, may ada po. Actually usa ko gihapon nga programa pag tigang ko di ang implementation ng GCTA kay manggad naman lang kita may banan. Didi kay baga nakikita ko nagsabaran ko nagkikahuruot na kung naguhuruot tamo ng sakit. So kami lagyan ko purian PDL kami magpipinan dara kita hospital. So why not decongest naton it facility. So pag abot ko dayon nga diyan amon mga insular prisoners so ginpapatrabaho ko na ito mitira mga papel. In fact nagsurat na ako court na kung pwedeng iba waray pa mga papel ng mga sentensyado na nga diri. Sentensya nira Bombo Benz inilapos ini 3 years kaya tunay nira considered as insular prisoners so tunay nira
abuyog. So immediately ita-transfer ko itong hira impact may na upat nga PDL ang complete net papel so naka-schedule na itong pag-transfer nga to nganit ibaliwat mga naglinya na parahan provision nag-encourage natin hira ano nga mag-apply mag-avail under provision law para maiban-ibanan ang aton mga population din na sulod na Carigara District. Majority kaso 9165 sir. Bagaamo so parit damo yan. Okay. Sarit average sarit na iban pautro dako hit us ka bulan napira. Nagagawas? Oo, nagagawas. Opo. In base ang era records I think mga 10 per month. Oo. Okay. Oo. Hahain mas damo. Damo liwat it nasulod. Damo liwat nasulod daros kada adlaw, every other day may nasulod. Oo. Balik la, nababalik la sir. Diri pamanan iba diri ang iba. Mga newly ano lagi hapon hera. PDL. Okay. Sige. Aton pagkaon sir. Ano't mga pagkaon ni nira aton mga PDL so so far ininsige man ita akong weekly haram pang didi usab ito na permiigin pakian na haira inin ipagkaon. So ipagkaon niya na medyo dako na improvement ko mga centralized na yung procurement food. So may ada na mga in support ng program ng government ang tanang Arbos. So amon na itong supply amon niya na pagkaon nga digit mga PDL. So utan, isda, karni, manok, kaya na ito na-supply nga di amon niya na. So kita ko laliwat kung baga makupay nga klase amon ito naging mamonitor ko PDL kaya bis ako nakaon man nga nagyap ako. Hindi na kita nga na kung baga may rasa usahay kung ano natutan. Oy, ano nga utan? So ganini para masiring namon luwat ang mga suppliers ng payo nila. So far, kung duha kasi mana didi permi ako may daharam pangan aton mga PDL ano waray manira problema, waray manira reklamo pati ang pagkaon. Ayun. Pero kuan sir, budgeted per head hit PDL era pagkaon. Ang pagkaya na is 100 na per PDL. Ano ito? Pamahaw paningod to pangiklop na ito sir? Tanan na po ito. Pamahaw, paningod to pangiklop. So it na bayad itong Director Regional Office na nga dihit itong supplier na mo. So rin ito na agi didiha ko na pagkaya na. Kaya mo ito programahan gobyerno po. At least di rin man purlot ka rin. Kaya magkaka-high blood balance nga pagkaon sir, no? Opo. Minsan nag-stay ito. May schedule ito ni Rat Manok, may schedule ni Rat Karne. Pero I think twice a week may dito karne nga baboy, twice a week karne nga manok, and the rest is isda. So ganito, utan. Pero may utan po. Liwat, no? I mean, di rin man master nga ang sarap maging PDL. Ang pagkaon liwat, balance liwat sir, no? Di ba? Ako natin improvement pagkaon po kung wins kung try na to natin nga nakikitan. Ako natin improvement pagkaon. Ayun. Mauro pa yung nagod. Ako nanduro. Anyway, bame na kami sa nga dito natin mga kabugtuan, especially ang may mga paryente nga ada hasulod itong facility, safe it ira ini mga paryente, binantayan maupay, agwajar. Okay. Salamat Bumbubin sa oportunidad na maka-explain kami namong side na Carigara District kay maaram kami inindamon nagki-question kung kaya kami ng mga sugariton pag-search, mga sugariton. Pero rest assured po, ang amon mga PDL, ang ira pamilya, ang mga tao, ang mga stakeholders namon, ang mga bungtong nga nasuporta nga nasakupan ng Carigara District nga tanan po among ibubuhat na kabase po ang policy. Kwadrado po, nakakahon po kami kung ano namong ibubuhat waray iton, di kami iton nagaw sa kahon, kay kami lang hawit makakasuhan And in rest assured po, nga tanan po ibubuhat namon di Carigara District down to the benefit and for the rehabilitation of PDL. So damot-amon mga programa didi, Kikidiki, Therapeutic Community, may kita ALS, enrollees, elementary, high school, and by the senior high. Tapos may kita skills training and TESDA. Last week pala nag-conclude ang masonry training, that is NC2, facilitated by the TESDA. Tapos nag-coordinate tayo na istorya kung pwede magpadayong liwat. Sunod nga training and TESDA. And also, I would like to take this opportunity bubudin sa Gutiela nga panahon nga in support ni programahan BGMP kabubusan nga national reintegration program aton mga PDL usa ko nga priority din na Carigara District kung acting warden nga makikisumpayan na kuan amon mga partners nga mga LGU nga nasuk ng Carigara magpasen ordinansa nga para suportahan aton mga PDL nga paggawas nira mataganhin livelihood based on nira skills nga na-acquired
during an era detention in the facility. Like for example, like house wiring, small engine repair, mga masonry, mga suga dito. Para pag-abot, matagan hira, hintrabaho, maayudahan hira. This is not only nga maging law-abiding, maging mananong hira nga citizen di community pagbalik nira kundi rin maging productive member hira ang society. Salit nanginginyo pa ko na hangyo ko ng mga LGU ang kapadayon nira nga magsuporta ang BGMP. And in behalf ang mga men and women ng Carigara District Jail, I commend for job well done ang Carigara District Jail, padayon lakita, sunod lakita at mga palisiya, at mga BGMP, and of course with the support of our regional office sa pangunan amon regional director nga pirmi nagagayda amon ni Field Senior Superintendent Rael Edson. Damong salamat po, Bombogets. Thank you so much, Senior Jail Officer for Abraham Antibo Jr. Salamat, Sir Ross Bomboradi, Wapenga. Good morning. Hinay ka mo din, sir, ha? Thank you, salamat. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless, sir. Damong salamat. Mga kabumbo, ato nakaupod mga kabumbo, ito na ini na Jail Warden, ito Carigara District Jail, Senior Jail Officer for Abraham Antibo Jr. Oras na ito, nabila natin mga kabumbo, nga 46 minutos na nakarabay ito na last 9 ito na pagbalik natin, report ni Bombo Jake Pagipo. Standby, piranan ng pinod. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka Bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase to nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hin sadang nga panahon para maintindihan
maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radyo Tacloban. And household energy saving habits ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban han konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit han appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagi han pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radyo. Balik kita ito natin taramdan na bomba na bigta maras nato na naton maka nga ini 8 minutos sa alas 9 alas 10 traga check ko na linya Bombo Jake Pagipo sobra 1,620 nga mga transparent bags ito na ginhatag makaton na Toyota Tacloban nga dito na San Jose National High School yan ang adlaw Makabombo, sige daw, check ko ito ang linya ni Bombo Jake Pagipo. Bombo Jake, go ahead. Pumubing, sinang adlaw ito na gusto de siya ito gusto ba ni Sais, sinagkamay dahil turnover ceremony, ito na Toyota Tacloban, kundi na pangunan ton ni Chairman ng President Toyota Tacloban ni Jimmy Yocasin Jr. Buong Vince in naghatag in masubra in 1,620 na mga klase hito na transparent na bags ay ginhatag naman dili mismo hito may San Jose National High School. Mananduman nga din naglabay nga bulan in usa ito ng San Jose High School nga usa ha mga nagkamay na shooting incident kundi nang panuyuan daw ini nga klase nga transparent nga bag sino para kuno masigurado nga waray kuno may pupuslit na mga kontrabando itong mga estudyante nga para kuno maging secure itong mga estudyante sa sulod ng eskwelahan. Inaman ka po daging distribute ito na Toyota Tacloban so gapito ng mga Bibles na kundiin sa Malacan niya Yocasin na para kuno maggamit agad kuno in panahon nito mga kabataan nga magbasa kuno itong Bible nga kundiin o sa gapapanuyon nila nga na masigurado nga tanan na mga estudyante sugot mga atong mga itong mga teachers nga ito na safetyness nila in ma-undergo talaga in maupay. Inabubins ko pag iniha magimbuhat naman nga ceremony kundiin kapag gabito na principal ni Dr. Lizia White Polga itong secondary school principal 4 na kundiin na pagkina ito na ongoing itong panhatag nila itong mga transparent na bag. Kundi na pag inabubins pamati naman naton ito naging kabusan nga pangay naman ni Jimmy Yocasin Jr. itong chairman and president ng Toyota Tacloban. Walk-through metal detector. May the netizen nag-comment si Angelica Onarosa nga pwede mo maghatag din transparent nga backpack. So, nag-discuss kami na principal na tinutod man kay bisan may walk-through metal detector medyo kinukuren kaya pero pagsulod napila lagi ginusa-usa man pag-killing it bag. So, namon na idea of the transparent backpack came into being. So, we discussed with the principal that we will provide one transparent backpack per student, which is 1,620 students in all. We chose San Jose National High School because of what happened to them. And it is important that they made a sense of security. Para pagka nila eskwelahan, di na maghinadlokon. Because the only way to defeat terrorism is to live life as normal as possible. And so this is one of the ways that we can help them to come to the school with a sense of security. So, ito na mga bag, makikitan man ito, kung may danera-dara nga dire ang edad doon, maalang nila pagdara. Kung igdara nila, makikitan dayon, dire la security guard, pati ito na mga classmates, makita magsumat nga, oy, kano may pisaw ito, may pisilyo, may makikitan dayon. So, this is our way of helping them have the sense of security in their classrooms. Okay. Thank you, sir. And also, after this distribution of backpack, we're also going to distribute copies of the Bible for each of the students. This one is from Gideon's International. Marang kita, sense of security, dere lang di kalibutan, pati tatod na internal security, importante diya pa.
itala spiritual security, kay aragway ni is between the forces of good and evil. And we should not let the forces of evil win. So through the Bible, we hope that the students will develop a relationship with God and that will change their outlook on life. Na din na kita mamroblema at era mga panhuna-huna, at era kunanit adet era kasing-kasing, kay we want the Lord to be in their hearts. So this is the purpose of our coming here this morning. Paano po ba, sir, yung ako? Yes. Well, for the meantime, didilani kami ng focus kay medyo itong budget. May budget man ko din yung ginallocate gihapon. Hopefully, the DepEd or the local government, if they think that this is good and beneficial to the students, they will adopt this as a policy. Pwede man mga PTA gihapon. Kaya ini nga backpack, actually, sa 200 pesos only. So kaya man ini palito ng mga parents to provide for their children or the school to provide for the children. Importante, paggamit nila backpack, ito na security. Hindi maiihan na, sir. Hindi rin maiihan pag-check iti pasulod. Tara po nga grade level ng sir may backpack. Dito sa San Jose National High School, nga na grade level, nga tayo ng estudyante, tagurusa na backpack. Nga tagurusa gyud na Bible, pati mga teachers. Thank you, sir. Pero after almost more than a month na era after the incident, how secure lagyan pininis sila, sir? Well, I think from the past incidences, may dakong noise, may the sudden movement, yung mga estudyante, nahadlok pa. So we need to help them restore that sense of security. Kapag kanina na eskwelahan, they will feel safe. And that is the only purpose of our activity today. And even the parents gyapon. Ang parents gyapon. Kaya they send their kids to school with the confidence na they will be safe. So we want to help provide a safe environment for them. Sir, Toyota is a private company. Kapag ba ina iyo social responsibility? Yes, this is part of our corporate social responsibility. Since we do business here, adigap kami na okuit ang pamilya. We've been here for the past 100 years, no? So we are part of this community. And labi na, adi kami sa San Jose na okuit. So very close talaga kami nga dito yung community. Okay, Bombo Jake. Yes, Bong Wins, ang namang tunay kabusan na pamay naman ni Jimmy Yocasin Jr., itong President and Chairman itong Toyota Tacloban Bong Yan, okay, sige. Go ahead, Bombo Jake, go ahead, Ini Bombo Jake Pagipon. This is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kan Bombo Jake Pagipo mga kabombo. So di nang hawit mga security guard din hini mga kabombo ini nakokoryan at mga pag-inspection. Kay transparent na itong bag. Inin mo pa maso padalit mga pagsulod dida makaturaton mga kabataan na eskwelahan di na maagit mga kon pan-abrit bag hilngon nala no. Anyways, kinakablas na kita mga kabombo itong oras. Salamat yung pag-upo. Dangaran itong bugos nga puwersa itong Bombo Radio Tacloban. Na kaupo ni Bombo Vince Banson Vivas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time. Pa Radio Bombo. Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto.
Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Suga ng pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Oras sa bugos nga Pilipinas, sabihin nato nila, makabamboy inin on minuto na ito na nakalabay. Hiton alas 10 na kita, hiton na inin na aga nidahini makabambo. Para nga dito na ato na inin na makabugtuan, standby lang kamo ito natin na inin impeachment trial. Didikan Vice President Sara Duterte makabambo, kaya nato na ito naton. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Congratulations, makaturaton parang nagturaton pa promo. Swerte sa Palengke 2026. Makawito na ato na special winner. Makarawat kahin na 500 pesos sa cash nga sa radio set taga Barangay Pikas sa Sagkahan, Tacloban City. Ano yung gamit ka proof of purchase Gardenia. Congratulations, makabumbo ka na Evangeline Aguirre. Evangeline Aguirre, Barangay Pikas sa Sagkahan, Tacloban City. Gamit ka proof of purchase Gardenia. Pag naray ito mo duha ka ini na photocopy han imo ID kutob la 5 iton amon paghulat. Oras naton nabraton na 2 minutos sa nakarabay. Ito na las 10 tanaga. Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Suga ng pagpapasarang sayop ng impormasyon, pagpo-post ng mga letra. O papasimulan na po ang ikalabing 6 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Week number 7 ho tayo na nagpapatuloy pa rin pong paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Panoorin po natin mga kabombo ang pag-usad ng trial. Judges, the presiding officer, the prosecution and defense counsels, the witness, everyone here, the senator, judges, the presiding officer, the prosecution and defense counsels, the witnesses and the Filipino people, so that we remember why we are conducting these proceedings. Help us to make the most of the time and resources of our people by making the impeachment trial an instrument that would restore the people's trust in their public officials. Finally, send our most Holy Spirit upon us so that we are rendered a just judgment over this case. May we embody what Jesus said, that for the measure you use, it will be measured to you. Lord, let our words and actions here reflect the public servants that we should be. All these we pray in your mighty name. Amen. Amen. The clerk of court will now call the roll. Roll call of members. The Honorable Senator Judge Aquino, Senator Judge Cayetano Alan, Senator Judge Cayetano Pia, Senator Judge De La Rosa, Senator Judge Ejercito, Senator Judge Estrada, Senator Judge Go, Senator Judge Ontiveros, Senator Judge Lacson, Senator Judge Lapid,
Senator Judge Legarda, Senator Judge Marcoleta, Senator Judge Marcos, Senator Judge Padilla, Senator Judge Pangilinan, Senator Judge Soto III, Senator Judge Tulfo Erwin, Senator Judge Tulfo Rafi, Senator Judge Villanueva, Senator Judge Villar Camille, Senator Judge Villar Mark, Senator Judge Zubiri, the presiding officer, Senator Judge Escudero, Senate President, Senator Judge Gatchalian. With 13 senator judges present, the chair declares the presence of a quorum. In accordance with the rules of procedure on impeachment trials, the chair now recognizes the duly elected presiding officer to preside over the proceedings of the impeachment court. Thank you, Mr. Senate President. If there are no objections, we shall dispense with the reading of the August 12, 2026 Journal of the Senate sitting as an impeachment court and shall consider the same as approved. The clerk of court is directed to kindly call the case before the impeachment court. Case number 004-2026 in the matter of impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte. Appearances of the parties. Same appearance for the prosecution, Your Honor. We are ready. Thank you, Honorable Chua. Same appearance for the respondent accused, Your Honors. Good morning. Thank you, Attorney Poa. Call your witness, Honorable Chua. Your Honor, before we call our next witness, Your Honor, may we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time we will, Honorable Chua. Attorney Ligutan, at the proper time we will. The chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the chair does so, Attorney Ligutan will be heard, I assure you. In that case, Your Honor, may we request the public prosecutor, Congressman Lordan Suwan, be recognized by the chair for the presentation of our next witness. The Honorable Suwan is recognized. Your Honors, on the part of, Your Honors, may I be recognized? Yes, Attorney Poa. On the part of the defense, Your Honors, may we also request that Attorney Lyndon Bacuel be recognized for this Attorney Lyndon, witness. you are recognized, sir. Thank you, Your Insofar Honor. as this witness is concerned. Good morning, Your Honor. Lyndon Bacuel, appearing for respondent accused. The Honorable Suwan is recognized. Thank you, Your Honor. May it please the Honorable Impeachment Court, the prosecution calls Ms. Marivic M. Pareha. The clerk of court, through the sergeant at arms, is directed to kindly situate Ms. Marivic Pareha to the witness stand. Kindly place the witness under oath, clerk of court. Please raise your right hand. You, Marivic M. Pareha, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Sara Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Yes, I do. Kindly be seated, Ma'am Marivic. Your Attorney Honors. Suwan, you're recognized to make your offer. Your Honors, before we proceed with the offer of testimony, we respectfully manifest that we are distributing copies to all the senator judges of our offer of testimony. And we also request that this be flashed on the screen for the convenience of the senators and the viewing public. Patuloy pong hiniintay na matapos ang pagbibigay ho ng kopya ng ilang mga testimonya mula po sa may House Prosecution Panel papunta or patungo sa bawat Your senator Honor, we judge. only have 4 Balik po offers tayo. for the testimony of witness Pareha, Your Honor. Your Honor, the testimony of witness Marivic M. Pareha is being offered to prove the following. Number 1,
She has been an employee of the House of Representatives for the past 27 years and has, for the last 8 years up to the present, served as the Service Director of the Legislative Archives and Museum Management Service, or Archives, of the House of Representatives. Number 2, the Archives is the official repository of all records of the House of Representatives, including those that were transmitted to it by the Committee on Good Government and Public Accountability, or CGGPA, in connection with the committee's hearings conducted from September 18, 2024 to December 9, 2024, and is responsible for the storage, preservation, retrieval, and release of certified true copies of such records and the issuance of certifications. Number 3, the identity of the following documents that were received by the archives for storage and custody as transmitted by the Committee on Good Government and Public Accountability relative to its September 18, 2024 to December 9, 2024 committee hearings. Your Honor, may we be allowed to flash on the screen these documents as I am enumerating them? Before you proceed, Counsel, let me be the one to do it. Would Attorney Lyndon be willing to stipulate insofar as the current position of the witness in the House is concerned relative to offers 1 and 2 of the Council? Yes, Your Honor, stipulated. Second, Counsel, the Honorable Suwan, you will only be presenting documents you enumerated in your offer, namely P Roman numeral number 1-26A up to P Roman numeral number 1-26L1. May I ask, insofar as your pre-marked documents P-Roman numeral number 1-3 up to P Roman numeral -1-25I-1, these were not part of the documents you requested this court to take judicial notice of, which we are more than willing to do because they're of the same nature. And since you're not presenting it to this witness, would you want to make the corresponding motion for us to take judicial notice of those documents? Again, to reiterate, P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. Mostly, these are documents pertaining to documents submitted to the House pertaining to the Ombudsman case and the counter affidavits of some of the respondents in that case. Yes, Your Honor. Or you'd have no intention of presenting those documents anymore? We do, Your Honor, and judicial notice would be much appreciated. Kindly ask for it because it is not part of those that we can give judicial notice of in a mandatory manner. So you are asking for judicial notice for the documents I mentioned? Yes, Your Honor, the prosecution moves. Any objection on the part of the respondent? Again, just as to the existence of these documents, as to the fact that they were submitted before the House of Representatives, not as to the truth or relevance of these documents to these proceedings. Counsel? Stipulated, Your Honor. We have no objection as regards the motion to take judicial notice of these documents. Court therefore makes an order that the documents inclusive from P-Roman numeral number 1-3 to P-Roman numeral number 1-25I-1 are all taken judicial notice of. Copies are therefore directed to be furnished to all the senator judges for their information and reference. Again, as to the fact that these are part of the official records of the House, duly submitted to them, and that they form part of the records forming the House deliberations and hearings.
Now, next, Honorable Suwan, insofar as these documents you presented are concerned, again, these are all submissions to the House, correct? Yes, Your Honor. May I hear from counsel for respondent, Attorney Lyndon? Are you willing to stipulate as to these documents that they intend to present through the witness, Attorney Pareja? Again, only as to the fact that they were submitted to the House, part of the official records of the House, and that in the performance of her regular duties, that these are within her custody, and that she performed her duties in the regular course of events. We stipulate, Your Honor, as regards the transmittal of these documents to the department of the witness, Your Honor. And that she is in possession and custody of these documents Yes, Your Honor. as part of the official records of the hearings of the House. Yes, Your Honor. Honorable Suwan, since it has been stipulated by the council, would there be anything else? Again, just for clarity, Attorney Lyndon, we are referring to previously marked documents P-Roman numeral number 1-26-A up to P Roman numeral number 1-26-L-1. A total of 11 documents. I think you've been furnished with a copy? No, Your Honor. We have not Kindly been furnish furnished a copy. kindly furnish opposing counsel with a copy. And it's also being flashed on the screen, counsel. If I may, Your Honor. Yes, Honorable Suwan. For the record, may we be allowed to identify these documents that defense has agreed to stipulate upon? Yes, you can. You're For the referring viewing to P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. No, Your Honor. Which we are one? referring to P-Roman numeral 1-26-A. The ones on the screen. Yes, Your Honor. For the viewing public and for the record. Yes, you may read the documents, all 11 of them, for the information of the council as well and the senator judges while the council is going over it. You may Thank you, proceed, Your Honorable Suwan. Thank you, Your Honor. So the first document is the letter of Vice President Sara Z. Duterte to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated September 23, 2024, where the Vice President informed the committee that she will not attend the deliberations of the CGGPA and requested to terminate the inquiry. The second document is the letter of Attorney Zulaika T. Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA, dated October 7, 2024, where Attorney Zulaika Lopez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 3, the letter of Edward D. Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where Edward Fajarda responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 4, letter of Attorney Rosalyn Sanchez, Director, Administrative and Financial Service Office, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP Director Rosalyn Sanchez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Your Honor, we also manifest that these documents have been previously marked, and the current one has been marked as P-Roman numeral 1-26-D as shown on the screen, Your Honor, as well as the previous documents, which were already previously marked. So the fifth document is the letter of Lemuel G. Ortonio, Assistant Secretary, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP ASEC Lemuel Ortonio responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee.
This was also previously marked as P-Roman numeral 1-26-E, sixth document. The position paper of Attorney Lopez et al. Dated November 5, 2024, where Attorney Lopez, Ms. Acosta, spouses Edward and Sunshine Fajarda et al. Refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked, Your Honor, as P-Roman numeral 1-26-F. Seventh document, the position paper of OVP employees dated November 5, 2024, where the OVP employees refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-G. Eighth document, the letter of Gina Acosta, Sunshine Shari Fajarda, and Edward Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of CGGPA, dated November 12, 2024, where Gina Acosta and spouses Edward and Sunshine Fajarda responded to the contempt order and arrest order for their failure to attend the CGGPA hearing, and this was previously marked as P-Roman numeral 1-26-H. Ninth, letter of Attorney Zulaika T. Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson, CGGPA, dated November 24, 2024, where Attorney Zulaika Lopez attempted to excuse her appearance in the CGGPA hearing, and this was previously marked as P-Roman numeral 1-26-I. Number 10, letter of Gamaliel A. Cordoba, Chairperson, Commission on Audit, with subject compliance with Subpoena Duces Tecum dated August 16, 2024, addressed to Honorable Saldi Co, Chairperson, Committee on Appropriations, dated August 21, 2024, where COA informed the Committee on Appropriations of the COA's compliance with the Subpoena Duces Tecum for OVP and DepEd documents. This was marked as P-Roman numeral 1-26-K-1. And last, the letter of Attorney Zulaika Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Gamaliel Cordoba, Chairperson, COA, dated August 21, 2024, where Attorney Zulaika Lopez told the COA not to comply with the subpoena by the Committee on Appropriations and refused submission of the OVP and DepEd documents. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-L-1. That is it, Your Honor. Thank you. Comment, Attorney Lyndon? Your Honor, we confirm our stipulation as to the documents mentioned by the prosecution, that these documents are transmitted to the archives, and the archives are the custodian of these documents, Your Honor. Having so stipulated, counsel, any other thing that, given that these are your four offers, I don't believe there is a need to present this witness before the court. Your Honor, there is still the matter of that certification that the witness issued as to the identity of these documents, the identity and faithful reproduction of these documents. If counsel will agree to stipulate, then that would be welcomed. May we show the certification on the screen, Your Honor? It's not so much the certification, but I guess without prejudice to proof being presented by counsel for the respondents that these are not faithful reproductions of the original on file, then we can presume regularity. Correct, counsel? We are amenable to that proposition, Your Honor. We can presume regularity, Honorable Suwan, unless proof later on during cross at any stage of the trial is presented regarding the inaccuracy of these documents. We can already, counsel is willing to stipulate, thereby dispensing again with this witness. Your Honor, so who's speaking? Yes, Honorable Son. if counsel is willing to stipulate as to the certification, then for the record, may we
have their certification marked as P-Roman numeral 1-26. It has already been marked previously. It's been Your Honor. marked, yes. Yes. Just for the record. Thank you. So, can we dispense with this witness, Honorable Swan? Yes, Your Honor. Ms. Pareja, you are excused. Kindly send our regards to Cesar over there. Thank you, Your Honor. And we thank you for your time and for coming over. Thank you for your patience as well. Thank you, sir. Call your next witness, the Honorable Chua. If you're going to be the one to stand up, call your next witness, Honorable Chua. Your Honor, may we request Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, to be recognized for the presentation of our next witness, Your Honor. Attorney Ligutan is recognized for the presentation of the prosecutor's next witness. Attorney Ligutan, you may proceed when you're ready. Your Honor, we were expecting to present the witness at a bit later time. I believe she's here. May I move for a quick recess? 2 minutes, Your Honor, please. Brief recess is declared. Pansamantala pong magkakaroon ng recess, mga kaumbo, mga 2 to 5 minute recess sa may Senate Impeachment Court. Ang sabi ni Attorney Virgil Ligutan kanina, they were expecting to present yung susunod na witness at a later time pa. That's why sa pagtayo ho niya ay agad siyang humiling ng ilang minutong recess mula ho sa may Senate Impeachment Court habang nakipag-convene ho siya, nakipag-usap po siya sa kanilang susunod na testigo. Again, mga kabombo, ang babalikan po natin, ang nauna pong ipresenta kanina pero hindi po nagtagal. Inabot lamang ng 25 minutes. Ang head ng House of Legislative Information Bureau or House Legislative Information Bureau, ang head po nito si Marivic Pareja. Siya po ay ipinatawag sa Senate Impeachment Court para ipresenta at i-authenticate yung ilang mga records na nasa ilalim po ng kustodiya ng House of Representatives. Kabilang ho dito yung record ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Ang naturang komite, ang siya pong nagsagawa noon ng investigation dito sa confidential at intelligence funds ni Vice President Sara Duterte. Kaya po naipresenta kanina yung ilang mga attachment, ilang mga record ng naturang komite, tulad po nung record na hindi po dumalo ang pangalawang Pangulo, yung liham ni Attorney Zulaika Lopez, yung request ni Vice President Sara Duterte na ipa-terminate na kaagad yung pagdinig noon, yung hearing noon ng House Committee on Public Accountability and Good Government. So ilan lamang ho yan sa mga na-i-authenticate kanina. And nag-stipulate na rin po ang defense team, defense panel, kaya hindi po nagtagal. Nag-stipulate meaning tinanggap po nila na yun nga yung ilan sa mga record ng House of Representatives na pwedeng ipresenta dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court. Kaya ilang minuto na lamang, 25 minutes lamang po yung itinagal nitong si Miss Marivic Pareja. Pabiro pa nga si Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero kanina, kay Pareja nung pinapalis na niya or pinapalabas na niya, si Pareja, or pinapalis mula po sa may trial or witness stand. At of course, agad po niyang hiniling sa House panel na ipresenta na yung kanilang susunod na witness, at ang susunod na magpapresenta po ng testigo, witness, ay itong si Attorney Ligutan muli.
medyo ano bang right term dito? Strategic yung pagtawag ko ng House panel kay Attorney Ligutan dahil nga ngayong araw ay inaasahan po yung ruling ng Senate Impeachment Court doon sa kanyang naunang online post about sa paggamit po ng misleading questions. So, habang hinihintay yan, habang ina-anticipate yung ruling ng Senate Impeachment Court, ay magpipresenta muna si Attorney Virgil Ligutan ng witness, susunod na witness ng House of Representatives. So, hindi rin po malinaw kung tuluyang matatapos ngayong araw ang susunod nilang witness or kung magtatagal pa sa mga susunod na araw. Okay, so misto lang babalik na huyata muli ang court, mga kabombo. Resume na humuli mula doon sa ilang minutong recess. Balikan po natin. Acosta to the witness stand for her testimony. For the prosecution. Si Gina Acosta, ang tinatawag ni Senator Chis kanina na susunod pong ipapresenta bilang witness ng House Prosecution Panel. Si Acosta, mga kaumbo, ay nagsilbi pong Senior Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Balikan po Kindly natin. place the witness under oath, Attorney Bantog. Please raise your right hand, ma'am. You, Gina F. Acosta, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Cyrus Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Ms. Gina, and also for the information of the counsel for the parties, we have on hand a nurse from the Senate and on call the doctors of the Senate. Given that in the last appearance of Ms. Gina before the House, I believe medyo tumaas po yung presyon ninyo. So we're just exercising some precautions with respect to this, but please try to be relaxed. Attorney Ligutan, your witness. Thank Kindly you. make an offer. Thank you so much, Your Honor, please. Mr. Presiding Officer, our senator judges, the prosecution presents the first hostile witness in this impeachment trial. The testimony of the first, we'll pronounce it at hostile, we're accustomed to hostile. Ang testimonya ng kauna-unahang hostile witness sa impeachment trial na ito is being presented to prove ang mga sumusunod. Layo ng prosecution na ipresenta o iharap si Gina Acosta bilang isang hostile witness. Ibig sabihin, hindi po siya testigo pabor sa prosecution. Pangalawa, si Ms. Acosta ay nanunungkulan ngayon bilang Vice Presidential Staff Officer 6 sa Office of the Vice President. Pangatlo, siya ay nagsilbing Special Disbursing Officer or SDO ng Office of the Vice President noong taong 2022 at saka 2023. Pang-apat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Panglima, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016
at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-anim, sa last quarter o huling 3 buwan ng 2022, ginastos ng OVP or Office of the Vice President ang halagang 125 million pesos na confidential funds sa loob lamang ng 11 araw sa ilalim at pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang hindi kumpleto o walang sapat na dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Pang-7. Pang-8. Inatasan ng Vice Presidente ang witness na i-encash ang kabuuhang halaga na 500 million pesos or kalahating bilyon noong ika-20 ng Disyembre 2022, ika-6 ng Pebrero, ika-25 ng Abril, at ika-14 ng Hulyo 2023. I skip number 7, sorry. Sa 3 quarters ng 2023, ginastos ng OVP ang halagang 375 million na confidential funds sa ilalim ng pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang hindi wastong liquidation rather, nang hindi kompleto or walang sapat na mga dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Let's go to number 9. Ang lahat ng confidential funds na inilaan sa OVP ay na-withdraw in cold cash na nagkakahalagang kalahating bilyong piso noong December 20, 2022, February 6, April 25, at July 14, 2023. Pang-10, inutusan ni VP Sara na ibigay ang kabuuhang 500 million pesos, 500 million pesos in cold cash sa security officer ng OVP na si Colonel Lachica na hindi isang accountable officer, isang paglabag sa batas. Sa Joint Circular 2015-01, pang-11, ang ginagawang disbursements ng confidential funds sa ilalim ng Office of the Vice President. Ang ginawang disbursements ay maraming bahid o namumutakti sa pagsuway at paglabag sa Joint Circular 2015-01. 12, bigo ang respondent, Vice President, na maliquidate ang kabuuhang halaga na 500 million pesos na pera ng bayan, 500 million pesos, alinsunod sa demand o kahingian ng Joint Circular 2015-01. Pang-13, dahil dito, maituturing na ginastos ng Vice Presidente sa pansariling gamit at kapakinabangan ang 500 million pesos na pera ng bayan na confidential funds ng Office of the Vice President. Lastly, Your Honor, please, tutukuyin ng witness ang mga dokumentong may kaugnayan sa mga aligasyong nakasaad sa Articles of Impeachment. That's for the offer. Comment, Attorney Bacuel? Your Honor, for purposes number 2 and 3, we are willing to stipulate
We note that for purpose 3, this was already part of the admissions of the parties in the pretrial order. And it's contained in Part 1A, Item 2.8 of the pretrial order, Your Honor. For purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact in issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, tsaka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 tsaka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 tsaka 2022, tsaka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. May I respond, Your Honor? Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecution is wrong, considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now, while she was a mayor in Davao City, is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment, as previously ruled by the chair in previous requests for subpoena, for example. However, may I ask counsel further to abbreviate the proceedings? Attorney Bakel, are you willing to stipulate that the witness is a hostile witness, and therefore counsel may ask leading questions already instead of qualifying the witness as a hostile witness? No, Your Honor. The prosecution must first qualify the witness as hostile, Your Honor. Then qualify her, Attorney Ligutan. We shall. Qualify her. You may proceed when you're ready. Madam Witness, mayong buntag. Mayong buntag sa... Ma'am, Excuse me. Your Honor, Excuse pwede bang me. magpaduol gamay sa Can atong I mikropono? Can you draw closer to the microphone? Okay. Salamat po. How are you, Madam Witness? Okay, Jutay. Okay, og jutay. Ibig sabihin, I'm a bit fine. Madam Witness, natay tubig. We have water. Excuse me, sir. Opo. Sir, pwede didilibog na Okay. tubig? Your Honor, ingon ng witness, sabi po ng witness, po pwede bang hindi po malamig yung tubig? The OSAA is directed to kindly give her
Ma'am Gina, you prefer warm water? Hindi naman daw po malamig yan, pero baka dahil sa aircon na lang lumamig. Ano lang po sir, yung kung merong maligamgam, Maligam-gam na lang po. Mas Pakibigyan na lang po better ng po. maligam-gam. Salamat po. You're welcome, ma'am. You may proceed, Attorney Ligutan. Salamat, ma'am. May punta now. Why are you here today if you know? Na ako diri tungod sa akong sabwena. Okay. Nagipatawag ko diri sa Senado. It's sa August. With your permission, Attorney Ligutan, kung papahintulutan niyo po, Ms. Gina, pwede po gamitin po ninyo para mas maunawaan ng mas nakararami, Ingles o Pilipino sa pagsagot? Your Honor, pwede po haluan ng Bisaya, Your Honor. Sige po, basta ma-translate ni Attorney Ligutan without any objection from the respondent yung ibang mga kataga o salita Your Honor. na gagamitin ninyo. Your Honor, Yes. may we request an interpreter from this honorable court if this honorable court would allow, so that the defense would be able to easily understand the statements of the We have witness. we have a senator judge who can interpret, but I doubt if I can do that or will do that. Okay. Ma'am, Your Honor, I have a proposition. Ma'am Acosta, alala ko when you testified before the Committee on Good Government sa House of Representatives, ma'am, we spoke in Tagalog, then siningitan natin ng our great Bisaya language, no? Ma'am, pero po, para po mas mabilis, kung po pwede po, no, let's try as much as we could po to speak Tagalog. Kung po pwede lang, ha? And then, if you really have to speak Bisaya, then of course, hindi po pinagbabawal yan. We should be proud of it. Pero kung po pwede po, Tagalog po tayo. I-try po na ako, sir. I will try my best po. Let's try our best po, madam. Sige ma'am, while we're looking for a court-appointed or selected translator to get an official translation, hanggang kaya ma'am, pero kung hindi po, kung hindi po kayang gamitin ng Ingles o wikang Pilipino, gamitin niyo po ang Bisaya o Cebuano, subukan po naming unawain at interpret. Alright. You may proceed, Attorney Ligutan. Salamat. Ma'am, sinabi mo, andito ka kasi nga pinasabpina ka. Pinasabpina ng impeachment court, di ba po ba? Yes po. Ma'am, na-mention din, nasabi rin na ikaw ay isang special disbursing officer, hindi lang sa Davao City, pati na rin sa Office of the Vice President. Yung tanong now is, what funds? What funds? Anong klaseng pondo po yung didi-disburse nyo bilang isang special disbursing officer po? Confidential funds po, Your Honor. Confidential funds. So, na-mention mo yung confidential funds. Now, sinabi mo, ma'am, na ikaw ay andito kasi nga napasabpina ka. Ma'am, yung tanong, ma'am, is, ito po ba ang unang pagkakataon na kayo ay napasabpina para tumistigo? This is my second time. Pangalawang time na po ito, Your Honor. And then, pag sinabi niyo pong pangalawang time, ma'am, kailan yun? Kailan yung unang pagkakataon? Yung pong sa House of Representatives, Your Honor. Now, House of Representatives. Maalala nyo yung petsa, ma'am? Kailan kayo nag-appear before the House of Representatives? November 2025. November 2025. Taon po is? Anong taon? No, 2025. Hindi po 2024? 2020. Sandali lang, sir, ha? Sige. Anyways, ma'am, basta sinasabi nyo po, secondary na po yung taon because it's on record naman. Pero nasabi nyo, ito po yung pangalawang pagkakataon na kayo ay naimbitahan po na tumistigo
Kasi po may sabpina. Now, yung tanong ma'am is, this is preliminary question. Ikaw ba ay nakatanggap na ng isang reklamong kriminal or administratiba na may pagkakaugnay sa paggamit ng confidential funds? Leading, Your Honor. Exactly, I just said preliminary, Your Honor. Preliminary, counsel. Witness may answer. Wala, Your Honor. Aha. So sinasabi mo mama, na wala pa kayong natatanggap na reklamo. Yun po yung sagot nyo, di ba, ma'am? Ipinapakita ko ngayon, ma'am, yung isang counter affidavit. Okay. Your Honor, I move that the prosecution counsel, Attorney J, be allowed to confront the witness with the documents. And that is a continuing motion because we'll be doing that for the rest of the remainder of the testimony, Your Honor. Assisting counsels from both parties may approach. Your Honor, Yes. Yes, Attorney Bakel. may we know the purpose of the questioning of the prosecution? Your Honor, I'm tempted to state that, but we are leading there. We are about to establish the ground to make this witness an hostile witness. May we not be preempted, Your Honor? You answered the query of counsel. You may All proceed. right. Now, Your Honor, please. This witness, Madam Acosta, is facing a complaint together with the Vice President exactly because of their misuse of confidential funds. Your Honor, it is stated in the witness's counter affidavit that the Vice President is not responsible or should not be held liable for any misuse of confidential funds. Your Honor, that interest is directly adverse to the prosecution's case before this impeachment court. The prosecution seeks to prove otherwise, that this witness, that the Vice President rather, is responsible for the illegal disbursement of confidential funds. Therefore, if on one hand sinasabi ng testigo sa counter affidavit niya na walang pagkakasala yung Vice President sa maling paggamit ng confidential funds, that's on one hand. On the other hand naman, sinasabi ng prosecution, Your Honor, please, na no, hindi. May ebidensya, it's so clear na kailangan managot yung Vice President for misusing public funds. Now, this is the time, Your Honor, please. Okay? If the good counsel with the presentation of a counter affidavit by the witness stating under oath that the Vice President did not misuse confidential funds in direct conflict with the prosecution's case, Your Honor, please, we now invoke Section 13, Rule 132 of the Revised Rules on Evidence. If the court may allow. Your Honor, according to Section 13, Rule 132, a witness may be considered as an unwilling or hostile if so declared by the courts upon adequate showing. Yun yung una po, Your Honor. Adverse interests. Adverse interests. Ms. Acosta, the witness, has an adverse interest in this case as her position, as shown sa counter affidavit niya, is clearly inconsistent with the position of the prosecution that called her as a witness. The prosecution presents her to prove that the respondent misappropriated confidential funds. Sa kabilang panig, sinasabi ni Ms. Acosta, yung Vice President complied sa lahat ng rules saka batas sa paggamit ng confidential funds. Sinasabi ni Ms. Acosta, hindi nag-misuse si Vice Presidente Sara Duterte na kahit isang sentimo ng confidential funds. We now invoke the case of People versus Che Chun Ting.
GR number 130-568-69, dated March 21, 2000, Supreme Court dealt with a hostile witness. Kasi nga, adverse yung interest doon. Sinasabi sa kasong iyan, having an adverse interest meant, that the position or interest was adverse to what the party called her wanted to establish or prove. Yun po yung batayan ng Supreme Court. Kung yung posisyon ng isang witness is salungat sa posisyon ng partidong nagpapatawag sa kanya, sa kasong iyan, sabi ng Supreme Court, established na po yung requirement ng adverse interests sa ilalim ng rules of courts. Comment, Attorney Bakel? Your Honor, the respondent respectfully submits that the adverse interest must be shown by the prosecution through an examination of the witness and not through a mere motion or manifestation, Your Honor. He just did, counsel, by showing the position taken by the witness in her counter affidavit. Additionally, Your Honor, the defense also submits that the mere fact of the pendency of the criminal case does not satisfy the requirement of adverse interest under the rules of evidence, considering that it apparently constitutes to a mere expectation that the witness will testify unfavorably to the prosecution, which is not within the ambit of the rules, considering that the declaration of a witness as hostile presupposes that the prosecution would face difficulty in obtaining answers from the witness on account of such adverse interest, Your Honor. Allow the presiding officer. Ms. Gina, saan po kayo nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President? Tama po? Yes, Your Honor. Sino po ang boss nyo sa Office of the Vice President? Si Vice President Sara Duterte. Permanente po ba kayo doon o coterminous? Coterminous po, Your Honor. So pag wala na si VP Sara doon sa OVP, wala na rin po kayo? Yes, Your Honor. So pag na-impeach si VP Sara o matanggal siya, wala na rin po kayong trabaho doon? Wala na po akong trabaho sa OVP. Sa OVP, siyempre. Mapo. So maaalis kayo sa OVP? Tama po? Yes, Your Honor. In addition to the ground raised by Attorney Ligutan that witness has taken a position by virtue of her counter affidavit filed before the Office of the Ombudsman, the court hereby declares the witness to be a hostile witness under and in accordance with Rule 132, Section 13. However, for the information of the senator judges and the public and counsels as well, this only gives Attorney Ligutan the right to ask leading questions, still not allowed to ask misleading questions. As I know, Attorney Ligutan is well aware of the distinction. Yes, Your Honor. Okay, to abbreviate the proceedings, the witness is so declared and Attorney Ligutan may ask leading questions of this witness. So ordered. Maraming salamat. Madam Witness, kayo po, ma'am, ay isang hostile witness na. So, ma'am, I can now ask you questions. Sorry for a brief Bisaya. Pero, ma'am, wala tanag-away, ha? Opo. We are not enemies. Okay? Andito po tayo sa isang bagay lang. Ano yung totoo? Unsay tinuod, unsay kamatuoran. Let's proceed. Madam Witness, you already mentioned, in fact established, na bago ka naging SDO para sa Office of the Vice President, ikaw rin ang SDO na nag-handle ng confidential funds po para sa Davao City. Alala mo po ba yan? Your Honor. That's preliminary, Your Honor. Attorney Bakel? We are constrained to, again, object on this line of questioning on the ground of relevance, Your Honor. Considering that confidential funds of Davao City are not mentioned or even alleged in the articles of impeachment, Your Honor. Nowhere in the articles of impeachment does it state that the confidential funds pertaining to Davao City are at issue in this case, Your Honor. Can I respond to that, Your Honor, please? If The chair already made a ruling in regard to that, Attorney Bakel.
we will allow it to establish pattern and or behavior, but not Hindi ko mainom to. to add to the articles of impeachment against the Vice President. That is quite clear. Opo. Not only to councils, but also to the senator judges and for the public as well. But the chair would like to note, if you would like to make one, a continuing objection insofar as this line of questioning is concerned. Yes, Your Honor. Continuing objection of counsel to this line of questioning is hereby noted. And also, Attorney Your Ligutan, Honor, you may please. proceed. Thank you so much. We will be continually invoking isang rule sa rules of procedure, Rule 130, Section 35. Exactly. I think that's what the Honorable Presiding Officer had in mind. Rule 130, Section 5, allowing presentation of evidence on previous acts to prove specific intent, knowledge, identity, plan, system, scheme, habit, custom, usage, or the like. Or siguro sa isang salita na maiintindihan ng ating mga kababayan, pattern. May pattern. May proceed, Your Honor? You may proceed, counsel. Thank you. So therefore, Madam, yung paghahandle po ng confidential funds, hindi na bago sa inyo. Tama po ba? Ano po, Your Honor, familiar lang po ako sa pagiging SDO, Special Disbursement Officer. Alright, now. And ma'am, familiar din po kayo sa mga dokumento or reports na kailangang ihanda bago po magamit ng isang opisina gaya ng Office of the Vice President ng confidential funds. Tama po ba? Opo, Your Honor. Opo. Thank you so much, ma'am. In fact, madam, you are familiar with Joint Circular 2015-01. In particular, nakasaad dyan, paragraph 4.2. May we be allowed, Your Honor, please, ayan. Ma'am, nakasulat po sa paragraph 4.2 ng Joint Circular 2015-01 na lahat ng allocations ng confidential funds dapat supported by yung unang dokumento, ma'am, nakasulat dyan, physical and financial plan. Familiar po kayo sa provision na ito, ma'am, di ba? Yes, Your Honor. Okay, ma'am, salamat po. Now, according sa provision na ito, ang pagdi-disperse, okay, ang paggagamit, ma'am, what's Bisaya for disbursement, kung alam niyo po? Ano ba yung Bisaya? What term do we use, Cebuano Bisaya, for disbursement? Ang pag-release. Pag-release. Okay. Kailangan base yan sa physical and financial plan. Okay? Therefore, hindi po pwede na may marirelease na confidential funds kung walang tinatawag na PFP. No? Physical and financial plan. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po, ma'am. Di po ba, ma'am, kinukumpirma mo na para sa ika-4 at huling quarter ng 2022 para ma-release yung 125 million pesos na confidential funds, sinasabi nyo, nag-comply naman yung Office of the Vice President sa kinakailangang physical and financial plan. Tama po ba? Yes, Your Honor. Tama po ba? Now, in fact, ma'am, pumirma ka at nagsumiti kayo ng isang physical and financial plan na yung petsa is December 13, 2022. Tama po ba, ma'am? Di ko maalala exactly ang number, Your Honor, pero naghimot mi og physical financial plan. Naghimo, Your Honor, means... Gumawa sila ng physical and Yes. financial plan. Thank you so much. Now, so para po maalala natin, ma'am, no? Ipapakita natin ngayon yung isang physical and financial plan. Okay? Marked as P-I-14-1
for the prosecution. Show the document on the screen and to the witness. Ma'am, yung physical and financial plan, pinirmahan po ni Rosalyn Sanchez tsaka ni Sara Z. Duterte. Tama po ba? Yes, Your Honor. Now, maalala mo now yung dokumentong ito. Tama po ba? Yes, Your Honor. And then base sa dokumentong ito, ma'am, sinasabi dyan, ikaw yung tinatawag natin na Project Accountable Officer. Tama po ba? Opo, Your Honor. In fact, ma'am, you will also confirm na pinirmahan niyo po yung PFP as the Project Accountable Officer. Nakasulat dyan, ma'am, mo. Ma'am, di ba ma'am, nakasulat dyan? Opo. Prepared by. Ibig sabihin, kayo po ma'am, yung nag-prepare ng PFP. Based sa document. Yes, Your Honor. Pero during paghimuan ni Your Honor, kasama ko po ang aming security officer, Your Yes. Honor. By paghimo, namuan, it means while we were making this, I was with our security officer. Sir. Ma'am, tama po yung interpretation ko, di po ba? Kasama ko po ang aming security officer, Your Honor, kasi sa kanya po ako naghihingi ng mga inputs or guidelines ma'am. in preparation for the Yes, physical financial plan. Maraming salamat for that. But we will go into that, ma'am, ha? We will go into that. Aabot po tayo sa punto niyan. Okay po, ma'am? Yes, Now, ma'am, bilang po Project Accountable Officer, ikaw nakasulat dyan, ikaw yung nagprepara ng plano, ikaw din, being the officer, accountable officer, yung naglista ng mga confidential funds. Ma'am, yung paglista, ma'am, ha? Yung tanong ko, ha? Paglista ng confidential funds, programs, and activities na nasusulat sa physical and financial plan. Di po ba? Pwede usabon, Your Honor, ang Okay. question. Ako usabon, ma'am, no? Bilang Project Accountable Officer, the one who prepared the plan, ikaw din yung naglista. Yung naglista, ma'am, Sulat. sa plano, sa plan, ano yung mga programa tsaka activities. Yung paglilista po, kayo po yun, di ba? As the Project Accountable Officer, the one who prepared the plan. Tama po ba? Tama po with the tulong po ng security officer. Yes, ma'am. We'll Mga go into that. Ma'am, let's continue. Now, makikita natin sa plano, ma'am, na inilista nyo under the column programs with an S, activities with an S, projects with an S, up. Ma'am, ano yung nakasulat dyan? Ano yung programa sa mga programs, activities, projects? Anong programa yung sinulat nyo dyan? Good Governance Program. Sorry, Your Honor, dili kayo ko. Sorry. Can the Yes. Dili prosecution kayo be ko confronted to kabasa, Your document? Honor, kay gagmay kaayo ang litra. This is what we'll do. The witness said hindi niya kayang basahin dahil maliit yung mga letra. Yeah. So, you can peruse the document even without. Okay? Definitely. Pwede ba, mas? Diyan, ma'am, di ba? Good. Attorney Ligutan, if you're Program. approaching the witness, kindly bring the mic para hindi mahirapan yung ating gumagawa ng TSN. Alright. Now, ma'am. Okay na po ba? Okay po. Ma'am, now, yung tanong is, ano ba itong Good Governance Program na ito? What is this all about? Ito po yung mga programa ng ang opisina ng Office of the Vice President na nakalista na po sa buong taon. Halimbawa po, yung libreng sakay, yung plant at risk millionaires, 4 million
Kalimutan ko, sir. Okay. Libreng sakay, yung financial, medical assistance po, Your Honor. Okay. So, ma'am, yun yung mga sinasabi mong mga programa now under this program. Yun yung sinasabi mo, di ba? Ma'am, sino po yung nag-conceptualize? Sino pong bumuo o nag-isip ng programang ito? Ang opisina po ng Office of the Vice President, Your Honor, with coordination po sa aming security officer. Now, kailan po nabuo ang planong ito? Sa security officer naman, yung nag-conceptualize, di po ba? Na mga planong ito. Repeat, Your Honor, sa question. Sino yung kailan na-conceptual? Ito yung tanong. Kailan nabuo o napag-isipan o na-conceptualize itong good governance program? Kailan? Sa pag ano na, Your Honor, pag-request na ni Ma'am BP ng confidential funds. When the Vice President requested for confidential funds. Ma'am, may mga pag-aaral ba o pagsasaliksik na ginawa ang inyong opisina to come up with the program? Wala akong personal knowledge sa ana, Your Honor. Wala kang personal knowledge. May proseso ba o criteria na ginamit to select of all programs, good governance programs? Wala po. Wala ko kabalo, Your Honor. By walay kabalo, it means wala po akong personal knowledge. Wala po akong alam. Ma'am. We're fine here, okay? Let's continue, Your Honor. You may Okay. continue, counsel, but the public is reminded to kindly put their phones in silent mode. Okay, now. Ma'am, sinabi niyo, ma'am, na wala po kayong alam, wala kayong personal knowledge, kasi po, hindi naman po ikaw yung nag-identify ng mga programa tsaka mga activities na nakasulat sa 2022 Physical and Financial Plan. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Tama, Your Honor. In fact, ma'am, you will admit, confirm, na yung noong November 25, 2024, yung pagdinig ng Committee on Good Governance and Accountability, you merely ask a security officer, Colonel Lachica, what to state in the physical and financial plan as confidential activities in relation sa paggamit ng Office of the Vice President ng confidential funds. To aid your memory, Your Honor, please, we are showing on the screen, a portion of the transcript of the Committee on Good Government and Accountability hearing, November 25, 2024, where sinasabi ng witness that all information that will be reflected in the physical and financial plan of the Office of the Vice President, which she prepared, galing lang sa isang security officer, si Colonel Lachica. Siya po ang nagbigay sa akin ng inputs, Your Honor, o mga guidelines po, Your Honor, kung ano po ang mga activities in relation po sa pag-conduct po ng confidential operations Okay. or activities. Salamat, ma'am. Ma'am, who is this Colonel Lachica? Si Colonel Lachica po ay siya po ang commanding officer ng aming BPSPG
At siya din ang aming security officer ng Office of the Vice President. Si Colonel Lachica, yung full name niya po ay si Colonel Raymond Dante Lachica. Tama po ba? Mao na iyang full name, Your Honor. Yun yung full name niya. Now, thank you so much. Daghang salamat, ma'am. Now, hindi po ba na aside po na si Lachica, Colonel Lachica yung magsasabi sa iyo ano yung isusulat sa plan, hindi po ba na the same Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng mga listahan ng object of expenditures where the confidential funds will be used. Ma'am, before you answer that, to remind you, eto naman, page 126 po ng transcript of the CGGPA hearing dated November 25, 2024. Nakasaad dyan, inamin nyo, under oath ma'am, na yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures, paano gagamitin yung confidential funds, ikaw po yung nagprepara, pero si Colonel Lachica yung nagsasabi sa iyo sa mga listahan ng paggagamitan ng confidential funds. Based on that transcript. Tama po ba? Sorry, Your Honor, nalibog ko sa imong question. Taas man kaayo. We have to clarify by nalibog, ibig sabihin, confused. Na-confused po. Now, ma'am, base po sa November 25, 2024 hearing, inamin niyo po na si Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures for confidential funds. Tama po ba? Object of expenditures, yes, Your Honor. Yes, Sa Your kanya Honor. galing. Nagagsalamat, ma'am. Ma'am, ito na yung tanong, ma'am. Isn't it po na yung paggagawa, pagpre-prepara ng plano, tsaka yung pagdidetalye ng objects of expenditures, hindi po ba trabaho nyo yun? Bilang, wait, not yet. Special Disbursing Officer, being the Project Accountable Officer as indicated in the plan prepared by. Hindi po ba dapat kayo yun? Counsel for the respondent. We Attorney Bacal? respectfully object, Your Honor, on the ground of being compound and argumentative, Your Honor. Objection is overruled. Witness may answer. Pakisagot po yung tanong, Ma'am Gina. Your Honor, pwede po usbon ang iyang pangutana. Taas man good, Your Honor. Yes, ma'am. I will, ma'am. Para kay Gina Acosta, I will do that. Ma'am, Salamat. wise pa yan. Okay now. Hindi po ba na yung pagdadraft ng physical and financial plan, trabaho nyo bilang Project Accountable Officer as indicated by the note prepared by in the plan? Di ba trabaho nyo dapat yan? Trabaho ko po yan with the inputs or guidelines sa aming security officer, Your Honor. Yes, ma'am. Ma'am, hindi po ba na yung paglilista ng expenditures, ma'am, sa planong iyan, as indicated by the note prepared by you being the Project Accountable Officer, hindi po ba trabaho nyo rin po yan? Objection, Your Honor. Ask and answer. Wala, iba yun. Yung kanina was drafting, now is detailing of the list of expenditures. Two different things. Kindly address the court, counsel. Witness may answer. Ano po yun, sir? Okay. Ma'am, kanina sinabi mo yung pag-prepare trabaho nyo with inputs ni Colonel Lachica. Yung tanong now is, yung paglilista, pagdidetalye ng expenditures, opo, di ba trabaho nyo rin po yan as SDO/Project Accountable Officer as indicated by the note prepared by?
Ang pagsulat po ako, pero ang mga expenses po, kung unsa ang gamiton, kay security Chica. officer po. Kasi siya po ang mag-implement ng various confidential Mhm. operation activities. Kay siya po ang eksperto dito sa ground, Your Honor. So therefore, ma'am, kayo po yung taga-sulat sa lahat ng gustong ispasulat ni Colonel Chica. Tama po ba? Misleading, Your Nag-discuss Honor. po. Why? Misleading, counsel. The witness did not say that. She said she was getting inputs from Colonel Chica. Your Honor, that's a follow-up question, Your Honor, please. That's a follow-up question. So I'm confirming with her that it was Colonel Chica who told her what to write, what to input. That's the question, Your Honor, please. On the basis of her previous answer, that it was with the inputs of Colonel Chica. So that's a question by itself, Your Honor, please. A follow-up question. Ma'am Gina, kayo po ang nagtatype dito sa form na to. Pag sinabing prepared by you, kayo po yung nagtype, nagsulat. Ako po ang nagsulat, Your Honor. Pero kinukuha niyo po yung sinusulat ninyo mula kay Colonel Chica. Kumukuha po kayo ng input sa kanya kung anong itatype o isusulat niyo dyan. After we discuss po, Your Honor. Sige. Pagkatapos niyo mag-usap ni Colonel Chica. Opo, Your Honor. Ibig sabihin po ba nun, pwede yung sabihin kay Colonel Chica, mali yan. Hindi pwede yan. O sinusunod niyo lang po lahat ng sinasabi niya? Nangutana ako sa iya, Your Honor, kung unsa na, Your Honor, o nganong ka na ang gastuhon, Your Honor. Asa na, paunsa na siya paunsa na siya na-related sa confidential, Your Honor. So tinatanong niyo lang po siya, ano yan, para saan yan, pasok ba yan sa confidential fund o hindi, at pag sumagot siya, isusulat niyo po yan. Kung masatisfy ko po sa iyang i-explain sa ko, Your Honor. Pag na-kontento kayo sa paliwanag niya, ilalagay niyo pa. Yes, Your Honor. Okay. Thank Attorney you. Ligutan, your witness. Thank you so much. Now, going back, Madam Witness, going to the fiscal and financial plan for the so-called Good Governance Program, you will confirm you allocated 125 million pesos. Tama po ba? Yes, Your Honor. In fact, ma'am, as can be seen, show the plan again. You did not list specific activities under the Good Governance Program. Ulitin ko, wala po kayong inilista na mga specific, particular activities under the Good Governance Program. Wala po kayong nakalistang specific activities. Objection, Your Honor. Original document rule, Your Honor. Can I explain? Can I rebut that? Witness, Your Honor, may, what's your comment, Attorney Ligutan? Your Honor, I don't want to put the defense on the spot. Your Honor, please, that is, with all respect, a wrong invocation of the original document rule. The original document rule simply states na hindi po pwedeng magpresenta ng ebidensya na secondary kung hindi ipipresenta yung original. Pero, Your Honor, the fact na yung original ay nasa harap na sa isang witness, I don't see any where in the rules that will prohibit counsel from propounding questions on the basis of that document. For me, Besides, counsel, Attorney Bakel, the counsel is not trying to change the contents of the document. He's merely asking the witness to explain the contents of the document. Ms. Acosta, you may answer, ma'am. Ang nilagay niyo lamang po, good governance, ano po yan? Program po. Programs at wala po kayo nilagay na detalye ng mga programa yan. Ay, wala pa akong nilagay na detalye, Your Honor, kasi sa GC po, Your Honor, wala naman po nakabutang dito na i-itemize, Your Honor. Now, let's go to paragraph 6.1 ng Joint Circular 2015. Okay.
Show it please. Di po ba sa 6.1 sinasabi dyan? Cash advances shall be used for, yung term ginamit ma'am is specific detail, specific legal purpose. Okay? At saka 5.2.2 nakasulat dyan, agencies shall report the specific detail of the corresponding expenditures. In 2 instances po, nakasulat sa joint circular yung term na specific. And you will stand by your answer. Argumentative, Your Honor. Wait. I'm just confirming. Despite these 2 provisions, you are of the opinion, Madam, na walang requirement na dapat specific? Argumentative, Your Programa? Honor. Objection is overruled. Witness will answer, please. Your Honor, sa mga dokumento po nga i-attach dito sa confidential funds liquidation, daghan po ang document, Your Honor, na i-submit nimo nga na ay documents dito nga kailangan i-itemize nimo, Your Honor. In the report. Your Honor, In the report. isa sa mga dokumento nga i-attach nimo dito, liquidate nimo sa confidential funds, Your Honor. Okay. Let me state that for the record. Correct me if I'm wrong, Ma'am Gina. Yung binabanggit po yung pag-comply, walang nakalagay specifically sa joint circular na dapat specific yon dun sa what's that, counsel? Physical and financial plan po. Pero sa dokumentong sinasubmit, nandun na yung mga detalye, Ma'am Gina. Inana, Your Honor. Yes? Yan po. Yes, Your Honor. Okay. But there is only, this is another question now. There is only a blanket program, general program, good governance program in the plan, and the plan did not mention any surveillance operations by specific number, location, or cost. Do you want me to repeat the question or you can Objection, answer Your now? Honor. Asked and answered and original document rule, Your Your Honor. Honor, Not yet answered, counsel. And again, same ruling as your point on the original document rule. Ma'am, yung tanong is, wala pong specific mention ng specific number, location, or cost ng mga sinasabi niyong surveillance operations. Wala doon sa plano, di po ba? Your Honor, unsa na, pwede mangutana, Your Honor, unsa na nga dokumento, Your Honor. Katong plano po, yung plano po, physical and financial plan. Nakasulat dyan, good governance program. Anyways, Your Honor, please. At this juncture, I will agree with counsel for respondent. Asked and answered, Yes. counsel. That's her answer. Thank you so much. Now, aside from walang surveillance operations by number, location, or costs, wala ding specific targets nakasulat sa plano for each of the program activities. Tama po ba? Walang specific targets this time. Tandaan sa Opo. na ko, Your Honor, ha. By all means po. For 2022, Your Honor. 2022, yes ma'am. Sa amo ang physical financial plan, Your Honor, Oo. naikulong dito nga physical target, Your Honor. Opo. Yes. Ma'am, okay, meron. Ma'am, yung tanong is, nakasulat lang dyan is, ma'am, number, period, of identified areas of surveillance conducted and monitored. And then yung pangalawa, letter B, yung yung simbolo ng percentage, no? Percentage of activities implemented without specifying, una po, this is the first question, ano yung actual number? Wala po. Di po ba? Yes po. Wala pa, Your Honor. Kaya wala Sa pa plano. man na itabo. Plano pa man ni Your Honor. Aha. Okay. So wala pa.
Kasi plano pa lang, and then you ask for 125 million pesos. Kahit wala pang activities, plano pa lang. Tama po ba? Misleading, Meron Your na po. Honor. It's not misleading. Your Honor, the question... That's a follow-up question, Your Honor. please. Objection is sustained. Ask based on the document, counsel. Okay, now. The next You're issue... referring to the physical target only, not Yes, the ma'am. actual funds. Yes, sir. Now, nakalagay ba dyan yung actual number? Yes or no? May numero ba? Wala pa, Your Honor. Okay. May naka-indicate ba na percentage, actual percentage, under the category percentage of activities implemented? Wala po ba? Mayroon ba? Wala. Wala pa, Your Honor. Pero gihimo na, Your Honor, kay naanay approval kung asa mi nakabalo kung pila ang kwarta, Your Honor, kay naanay saro. Now, okay. Ma'am. Kindly translate that for the record. Who can translate that, please? Ano sabi niya? It's indicated because there's already a SARO. If the defense will stipulate on that interpretation. Parang hindi yata ganun kay Cleon, counsel. You may have your own. Oh. Your Honor. Bahagya pong nagkakaroon ng brief exchanges mga kabombono sa may part ng Senate impeachment court. Pero balik po tayo dahil nagsasalita muli si Senator Jesus Cordero. Yung bilang wala po doon dahil kaka-release pa lang ng SARO. Tama po ba, ma'am? Yes, Your Honor. Okay. That was the answer. As best as we could, counsel. Please proceed. Now, the 2022 Physical and Financial Plan allocated, ma'am, nag-allocate po ng 125 billion pesos kahit walang breakdown ng amount for each specific activity. Tama po ba? As you answered, Your Honor. Yeah, but that's another angle as to the amount relative to the activity, as to the budget that the Office of the Vice President is asking. It's the Go, same please. point, Your Honor. Same point, counsel. Okay, Move on. We move get on. what Now. you have established. Thank you so much. Now, therefore, Madam Witness, yung Office of the Vice President can just include, pwedeng i-include, isama ng Office of the Vice President sa liquidation reports ng kahit anong activity so long as ililabel siya na parte ng broad, good governance program. Do you want me to repeat the question or you can answer now? Taas kayo mong I question, will. Your Honor. Pwede ang tawag ani, i-clarify, Your Yes. Honor. Your Honor, if the court may allow, I will repeat the question. Please, Therefore, Madam, kasi nga walang breakdown, in draft, sa paggawa nyo ng liquidation report, pwede yung isama doon sa liquidation report ng kahit anong aktibidad so long as sasabihin nyo parte yan ng good governance program. Objection, Tama po Your ba? Honor. What's the basis? What's the objection, counsel? Misleading and speculative, Your Honor. It's not, counsel. In fact, I think that's one of the questions some of the senator judges will ask. Ma'am, naintindihan niyo po yung tanong? I can ask that Ma'am in Gina? Bisaya. Ma'am Gina, naintindihan niyo po yung tanong? Parang duha man ka question iyang buot pasabot attorney. ma'am, Ay, Ang Your nilagay niyo lang Honor. po doon, good governance, what's that, counsel? Programs? Good governance program po. Good governance program. Ang tanong po niya, so,
ano man yung sabihin nila, basta sabihin good governance program, pasok na po yan doon. Sa report po, sa report. Sa report lang po. Sa report na liquidation po. Apo. Your Honor, kung paghimo na ko og liquidation report, nagbase po ako sa fund utilization report nga gihatag sa ako sa amo ang security officer, Your Honor. Na makita dito kung asa nagasto ang kwarta unsa nga mga expenses og pila, Your Honor. So ang pinagbabasihan niyo po yung liquidation report ng security officer na si Colonel Lachica. Tama po? Yes, Your Honor. Out of curiosity, may tinanggihan ba kayong liquidation report na sinubmit ni Colonel Lachica o lahat po ng binigay niya sa iyo ay tinanggap mo? Na parte ng good governance program. Unsa, Your Honor? Meron po ba kayong tinanggihan na liquidation na sinubmit si Colonel Lachica sa 125 million sa last quarter ng 2022? O lahat po ng sinumitin niya na liquidation, tinanggap nyo at sa pananaw nyo ay kasama ng good governance program? Ang lahat ng mga reports na gihatag niya sa ako, Your Honor, akong gidawat, Your Honor, kay siya man ang nakabalo unsaon pag-implementar sa mga confidential activities, kay siya ang eksperto, Your Honor, dito sa ground, So, Your Honor. lahat po Kaya ng binigay akong niya sa inyo, gitawat. tinanggap nyo at kinonsidera ninyo na parte ng good governance program dahil siya naman yung nakakaalam at intindi, dahil siya naman yung nasa ground. Tama po? Inana, Your Honor. Yes, Your Honor. So, let me continue on that point, Counsel, with your permission and indulgence. So, yung tree planting, good governance program po yan. Unsa, Your Honor? Yung tree planting, binanggit niyo po kanina, tree planting, good governance program po yan. Kasama po yun doon sa pag-liquidate? Ang ibig sabihin, Your Honor, usa pa gihimo ang tree planting, Your Honor, na ay gihimo Ang sinatanong ko po, ma'am, yung security activity, officer, Your Honor. yung activity na tree planting, parte po yun ng good governance sa pagkakaunawa ninyo na program. Yes or no, ma'am? Yes, Your Honor, pero usa na gihimo, Your Honor, ang security officer, Your Honor, na ay gihimong surveillance, monitoring, Your Honor. Nabasa ko po yun. Pati yung libreng sakay, part ng good governance. May Yes. surveillance din po doon. Nakita ko po sa liquidation report. Yes, Your Honor. Yes. Okay, Counsel, proceed. Thank you so much. Yun yung liquidation report. Opo. Now, okay ba, ma? Now, the point is, punta naman tayo sa accomplishment report. Kasi nga, iba yun, di ba? Now, same line of question, but this time, different document. You can just include. Pwede nyong isulat sa accomplishment report kahit ano na lang activity, kahit anong activity in the accomplishment report this time, not liquidation reports. So long as i-label nyo lang under yan ng good governance program. You want me to repeat the question, ma'am, or you can answer now? Murag duhaman kabuk ang question nato, Your Honor. Accomplishment report this time. Yung kanina po, nag-guess nyo na, liquidation report. Ngayon yung tanong is, sa accomplishment report naman, pareho lang. Kahit anong activity, isasama sa accomplishment report, so long as isusulat under good governance program. Tama Counsel, po ba? can you confront the witness with the accomplishment report? Assisting Counsel, can you show her the accomplishment report? Para maunawaan ng Opo, opo. testigo na ibang dokumento na ang pinag-uusapan natin. Kanina yung physical and financial plan, ngayon naman yung accomplishment report. Pakitingnan po at pag-aralan yung dokumento, Ma'am Gina. Para alam niyo po na yan ang tinutukoy ni Attorney Ligutan sa mga katanungan po niya sa inyo. Excuse me, Your Honor. Kaduhami naghimo og accomplishment report, Your Honor, for 2022. Yes, ma'am.
kung dalawang beses po kayo gumawa ng accomplishment report, Ma'am Gina? Opo, Your Honor. Alin po yan? Yung nauna o yung sumunod? Ang kaning gihatag sa ako, Your Honor, mao ni ang una nga gihimo, Your Honor. Yung unang accomplishment report. Meron ba kayong kopya ng pangalawang accomplishment report, Attorney Ligutan? Okay. Anyways, we can leave with one report. Okay. For this point, Your Honor, please. Okay, for I this think point. I'll ask the direct question na lang. Sige, Your Honor. Madam Witness, kinukumpirma mo na may mga activities sa report nyo, sa liquidation, sa accomplishment report na nabasa nyo, na hindi makikita, mababasa sa physical and financial plan. Tama po ba? Your Honor, paghimo na Ma'am, this time po, I hope you don't mind po. Yung question is simple, no? So, pwede kang tanungin ng abogado ng kabila, pero pakisagot lang po muna. The witness is Yes or no? answering, Your Honor. Yo- Let the witness answer. Allow the witness to answer, Okay. counsel. Yes. May mga activities, programa, kalihukan in Bisaya reflected in the reports, accomplishment reports, na hindi naman mababasa, makikita, nailista sa physical and financial plan. Tama po ba? libog. Nalito ako, Your Honor. Nandito ka. Anyways, Your Honor, Ma'am, sa accomplishment report, yes, Senator Judge Zubiri, would you like to offer your services? Yes, actually, not the services to interpret, but it's possible that Attorney Ligutan could ask the question in Bisaya para maintindihan, kasi pareho kami mga Bisaya, para maintindihan ni Ma'am Acosta. And then, anyway, it can be objected to by the defense because I know there are 3 or 4 of you, Bisaya, taga Cebu, tulo mo diya, nakasabot. So, you can always object if the translation of Attorney Ligutan is wrong, is different. It's simple Bisaya naman. Makasabot man ta, pero ang mga tinagalog din hindi kasabot. But it's very simple. Yes, so- maybe that way we don't have to keep stopping. Attorney Ligutan can ask the question first in Tagalog and then translate to simple Bisaya. Makatubag ni si Ma'am, she can answer. And then Attorney Ligutan can offer the answer also in Tagalog. If it is not of course, approved by the defense can give a clarification of what the answer of the lady witness has. The point of the Thank you very Senator much. Judge is well taken. Let's try to do that, Okay, now. counsels, with your permission. Yes, Attorney Bakel? Yes, Your Honor. May we respectfully suggest for a court-appointed interpreter, considering that hindi po kasi ako Bisaya. So, actually, nahihirapan po ako to understand the witness, understand Attorney Ligutan, and understand my colleagues who are likewise. If you may, if you will please, we already have an interpreter, actually 2 of them here, Yes, sir. that will course it through the chair if there is a need to do so. Some of the words are understandable. Anyway, kindly proceed slowly, Attorney Ligutan. I will. So, But on this issue and this question, Ms. Acosta, ang tanong po sa inyo, may mga nilagay po kayong accomplishment report na wala dun sa physical and financial plan. Na sinabi nyo lamang o tinisip nyo lang, kasama yan sa good governance program. Ang nasulat sa accomplishment report, Your Honor, is yung mga expenses na allowable po sa confidential funds. Opo, pero wala nga po yan, hindi yan nilagay doon sa physical and financial plan. Nakalagay lang po sa accomplishment report. Sa accomplishment report, Your Honor, kung actual. Kaya nga, doon nga lang po nakasulat. Sa physical and financial plan, wala po doon. Generic po ang sa Generic. physical financial Okay. plan, Your Honor. Attorney Ligutan, continue. Opo. That's a cue to the next question. And because the program indicated in the plan is broad and general, generic sabi nyo, so much discretion is given
to the office of the Vice President on how to utilize confidential funds. Translate into Tagalog. Unfortunately, I'll be needing, ano pong ibig sabihin, what's Tagalog for discretion po? Kasi nga, broad, general, yung program nakasulat sa PFP. Okay? Maski ano na lang, kahit anong gustong gawin, magagawa. Wait, nakitan. Ng Office of the Vice President sa paggamit ng confidential funds. You want to translate in Visaya po? Kay tungod, general, generic, ang programa nakasulat sa plano bisag unsa. So much discretion. Ma'am, I think you understand discretion, di po ba? Authority? Dako ang pagbuot sa Office of the Vice President kung unsaon nila paggamit sa confidential funds. Tama po ba? Objection, Dili, Your Your Honor. Honor. What's the objection, counsel? Speculative and argumentative, Your Honor. It's not argumentative, counsel. Neither is it speculative. Objection overruled. Ma'am Gina, dahil po kayo nagsabi generic yung good governance program, malaking laya ang nabigay sa inyo para magsulat ng kung anumang mga programa na papasok doon sa generic na good governance program. Dili, Your Honor. Kaya Hindi. nagbase ako sa Joint Circular 2015. So ang sagot ay hindi ganun kalaki ang kalayaang meron sila dahil binase niya yung kanyang accomplishment report sa JC 2015-1. Tama po, ma'am? Oh. Yes, Your Honor. Okay. Attorney See? Ligutan. Now, showing you again, Madam Witness, the 2022 Physical and Financial Plan. After you prepared the plan, nakasulat dyan, show the document please, it was noted, Attorney J, noted by a certain Rosalyn Sanchez. Tama po ba? Yes, Your Honor. Mhm. Yes, Your Honor. The document please. And thereafter, you presented the plan kay Inday Sara, Vice President Sara, for her approval. Tama po ba? Yes, Your Honor. Di Okay. pakita na ako sa iyo. In this case, did she provide any feedback on the stated generic, coming from your own mouth, good governance program? Unsa, Your Honor? Nihatag ba, I'm sure you know feedback, nihatag ba og feedback si Vice President Sara Duterte sa sinabi mong generic good governance program? Katong imong gipakita ang plano para sa iyahang approval. Di basa lang niya, Your Honor. Pag human og basa, ning perma siya. Yan. Saan po pumirma si Sara Zimmerman Duterte? Sa parte ng plano. Saan dyan? Sa approve. Approved by. Showing on screen, approved by Sara Z. Duterte, Vice President, Agency Head, Department Secretary, LCE. With the indulgence of Attorney Ligutan, what is the pleasure of Senator Judge Erwin Tulfo? Mr. President, I have here the transcript of the hearing in Congress. Hindi ko po maintindihan bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po noong November
Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya, ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether this amounts would total 120 exactly? Yes, ma'am. Gitotal ko po yan, ma'am. 120 million po. It's all puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary, and she's a government official, she doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means. Dito po, puro sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special disbursing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Please, Mr. President, compel this witness to talk in Tagalog. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? I know, Miss Witness, you can understand Tagalog, you can speak Tagalog dahil nandito po ito. Ilang pahina po ito. Tagalog po yung sagot po ninyo. English po, sumasagot kayo. Tinatanong kayo ng English, sumasagot po kayo. Bakit ngayon parang hirap na hirap? Kailangan i-translate sa Tagalog, sa Bisaya, sagot, Tagalog, Bisaya, Tagalog, Bisaya. Abutin mo tayo ng 1 taon dito, Mr. President. Ito po, sumagot naman po siya. Alam nga ba naman, lulukuhin tayo ng nagtatranscribe po nito. Sagot po yan. Kasi po, nagbabase lang po ako sa ibinigay ni Sir La Chica ng mga ibinalik niya sa akin. Ms. Acosta, kindly answer the question. Piatos po ang sinabi ko, ma'am, na apelido. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Judge Erwin Tulfo. Point well taken. Attorney Ligutan, to abbreviate the proceedings, kindly choose one language, English or Filipino, in asking the question. You don't have to translate each time unless the witness requests you to do so. Yes, Your Honor. Preferably use Filipino, Attorney Ligutan. Opo, as I'm opo. sure Yes, you're ma'am. well versed with it as well. Para Yes, mas maunawaan po Mr. ni Ms. Presiding, Gina. Honorable Presiding Officer. You may proceed, Counsel. Ma'am, tubig. There's water if you want to drink water po, ha? Yes. Drink water. Now, since you said inaprubahan po ng Vice President yung plano, kasama sa inaprubahan ng Vice President yung generic good governance program. I-approve niya, Your Honor. Okay. In fact, ma'am, yun din po yung naging tugon nyo sa same line of questioning noong November 25, 2024, as shown by that portion of that transcript. You confirm that it was may approval po ng head of agency at saka yung head of agency is the respondent in this case, Sara Zimmerman Duterte, Vice President. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Let's proceed po sa susunod na punto. Let's go to the physical and financial plan naman. This time, para naman sa 2023. From Good Governance Program, ma'am, this time, Attorney J, it can be seen sa plano, this time, hindi na Good Governance Program, kundi nakasulat dyan, Socio-Economic Program Delivery. With the indulgence of counsel, can the tech please zoom in? Yes, kindly zoom in on it. May proceed, Your Honor. Ms. Gina will please answer. Kindly confirm ang nakasulat na po sa 2023 ay yung Socio-Economic Program Delivery. Yes, Your Honor. Hindi na po Good Governance Program. Yes, Your Honor. Proceed, Your Honor. But, sa 2023 Fiscal and Financial Plan, okay, yung expected outcome naman nananatili
2022 na expected outcome. Nakasulat, safe implementation of OVP initiatives and confidence building for 2022. Same expected outcome, safe implementation of OVP initiatives and confidence building. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Ma'am, pwedeng mas malapit pa sa mikropono para po marinig. Again, may tubig dyan, ma'am, ha? If you want to drink water now. Therefore, masasabi natin, base sa dokumento, ma'am, yung 2023 Physical and Financial Plan, kopya lang. Kopya lang ng number 1, physical target galing sa 2022. Tama po ba? Objection, Your Honor. The document would speak for itself because the prosecution is asking the witness what is already based on the document as the question is framed, Your Honor. Witness may answer. I'm just not so sure if she understands the word copy. But so, Ma'am Gina, pareho lang po ang nilalaman ng Physical and Financial Plan ng 2022 at 2023 maliban dun sa nag-iisang unang column. Tama po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Now, proceed. Same with budget for each quarter. Para sa fourth quarter ng 2022, 125 billion pesos. Para naman sa budget na hinihingi ng Office of the Vice President para sa unang quarter, pangalawang quarter, third quarter, fourth quarter ng 2023, ma'am. Kopyang-kopya yung amount. 125 million pesos. Tama po ba? Tama, Your Honor, kay mauman na ang nakabutang sa GAA, Your Honor. Yun. Proceed, Your Honor. Tama daw dahil yun daw ang nakalagay sa GAA. Both the 2022 Physical and Financial Plan and the 2023 version provided for broad program under po sa programs, activities, and projects. Sa 2022, Good Governance Program. Sa 2023 naman, Socio-Economic Program. Pero as to budget, pareho. Yes or no? Pareho, Your Honor. As to expected outcome, pareho. Pareho, Your Honor. All right. Now, let's go to this physical target naman. In the 2023 Physical Plan, same observation ba, ma'am? Na nakasulat dyan, letter A, number, identified areas with surveillance conducted and monitored without, hindi po nakasulat dyan yung actual na numero. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Same with the letter B entry, percentage. Nakasulat dyan, percentage, the symbol, symbolizing percentage of activities implemented without and toward security-related incidents without stating the actual percentage. Tama po ba? Walang number. Tama po, Your All Honor. right. In fact, you admitted, Madam, in the November 25, 2024 Committee on Good Government hearing that you have to consult Colonel Lachica on what to put in the Physical and Financial Plan. Do you remember this? Yes, Your Honor. Yan. The programs, yung programa po, yung mga ini-expect nating resulta sa mga programa, yung mga targets ng mga plano, lahat ng ito ay gawa, ay galing kay Colonel Lachica. Di po ba? Unsa to, Your Honor? Ay, sorry. I will repeat. Kindly repeat, Counsel. Ang programa sa plano, ang expected outcome, ang target sa physical plan,
galing kay Colonel La Chica. Tama po ba? Objection, Your Honor. Oh, what's the objection? What's the objection, counsel? Asked and answered, Your Honor. The witness has already testified previously that security officer is providing inputs and guidance. This is Your Honor. 2023, Your Honor. I think the question pertains to 2023 now. That was Yes. she answered with respect to 2022. Ma'am Gina, yung nangyari po ba ng 2022, ganun din po sa 2023, galing kay Colonel Lachica? Sa paggawa ng physical financial plan, Your Honor, kasama gyapon ako siya. Kasama ko siya, Your Honor. Sa kanya pa rin ako nanghingi ng inputs and guidelines po, Your Honor. Yes. So galing nga po sa kanya. Galing kay Colonel Lachica yung inyong inputs na nilagay dito. Kaming dalawa po, Your Honor, ang nag-discuss, Your Honors. Counsel, your witness. Let's go to that November 25, 2024 hearing. Ma'am, tinanong ka ni Representative Jane K. Luistro. As a matter of fact, the financial plan does not bear at all the signature of or the name of Colonel La Chica. Ma'am, yung sagot nyo dyan, yes po. Pero sa kanya po ako humihingi ng inputs or information with regards to the implementation of all these projects included in the confidential funds. This is what you said under oath in November 25, 2024. Under oath. Tama po ba? Your Honor, please. Ma'am, did you answer opo? Opo. Opo, ma'am. Your Honor, it's 12. Can I ask one question and I move for lunch break? Yes, counsel. Before we proceed to the next question. Ito yung tanong now. Ma'am. Yes, sir. Ay, yes, attorney. Opo. Sa lahat ng mga dokumento isinumitin nyo sa COA, Commission on Audit, the plan, accomplishment reports, liquidation reports, kasaad ba dyan sa kahit anong dokumento yung sinasabi nyo na lahat ng inputs yung sinulat nyo sa plano, lahat ng inputs sinulat nyo sa reporting to COA, nakasaad ba dyan yung pangalan ni Colonel La Chica? Yes Objection, or no? Your Honor. The document would speak for itself, Your Honor. That's a question the public is very much willing to hear. Witness may answer. Counsel, let the witness answer. I think Yes she or knows no? the answer anyway. Yes or no? Tama ba pag understand ko sa question mo, Your Honor, na sa lahat ng mga dokumento na isubmit ko Plano, physical plan, ma'am. sa physical plan, Okay, sa accomplishment report accomplishment mismo, report, sa liquidation report, sa liquidation report, sa certification na successful yung paggamit, tama yung paggamit ng plano. May isang dokumento ba dun? Ma'am, limited po tayo dun, ha? Na ipinakita nyo sa publiko na si Colonel La Chica yung nagbibigay sa iyo ng input sa mga plano, tsaka siya yung nag-implement ng mga programs, activities. Meron ba doon? Yes or no? wala. Move for lunch break, or please. Ma'am Gina, kain muna tayo para makahinga at relax kayo. ng Sige konti po, rin. mas better po, attorney. Ay, Your Honor. Okay lang po, ma'am. Huwag kayong mag-alala doon. Pahinga muna kayo, kain tayo. The court will declare a lunch recess. We shall resume at 12:45. Samantala, mga kabombo, ay titigil ho muna ang direct examination na ginagawa ni Attorney Virgil Ligutan, ang isa po sa mga counsel for the prosecution kay Gina Acosta. Kanina, kung atin pong babalikan, medyo nagalit o I think the right term ay nainis si Senator Tulfo dahil nga doon sa hindi ho pagsagot ni Acosta
ng diretsong Tagalog or either Filipino or English doon sa mga katanungan ni Attorney Ligutan, kasi mas marami ho sa kanyang mga statement kanina, pahayag kanina ay iba pong dialekto, Bisaya, no? Sabi niya kanina kung pwede siyang pagbigyan na magsalita ng ganun, pero sabi ni Senator Chis Escudero, trial presiding officer, pagbibigyan pero in a limited capacity lang habang hinihintay or naghahanap ang Senate Impeachment Court ng pwedeng mag-translate doon sa sasabihin or sinasabi nitong si Acosta. Kaunting balik lang ho tayo doon sa pagsisimula po ng trial kanina, mga kabombo, o ng ika-16 na trial, araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinimulan po ni Attorney Virgil Ligutan ang presentasyon sa pagtawag kaagad kay Acosta bilang isang hostile witness. Hindi na ho naghintay ng ilang minuto pa si Attorney Ligutan at agad po niyang sinabing hostile si Acosta ay ang unang hostile witness na ipepresenta ng House Prosecution Panel. Hindi ho siya pabor sa prosecution, sabi niya, at sa halip, siya po'y nanungkulan bilang Vice President staff or staff ng Office of the Vice President. Kaya agad-agad, even without presenting anything, sabi ho niya, si Acosta ang unang hostile witness ng House Prosecution Panel. Balikan po natin ang iba pang mga kaganapan dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court sa pamagitan ni Bombo Jello Aganan. Kaunting recap po tayo, Bombo Jello. Bombo Genesis, naging mabilis at mabagal nga itong unang round ng pagdinig o impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Naging mabilis, Bombo Genesis, dahil naging mabilis ang proseso dito kay House Representative Office Records Officer na si Marivic Pareha, kung saan dahil sa pagpayag ng depensa sa pag-stipulate ng mga dokumentong ipinisenta ng House Prosecution Panel para sa pagtitistigo ni Pareha ay hindi na nito kinailangan pang magsalita. Hindi na inabot pa ng mahigit 3 minuto ang pag-upo nitong si Pareha sa witness stand at nagpatuloy kaagad ang pagsalang dito kay Office of the Vice President Special Disbursing Officer Jenna Acosta para sa pangalawang testigo ng House Prosecution Panel. At nabanggit mo nga kanina, Bombo Genesis, ay mabilis na itinalaga itong si Acosta bilang hostile witness. Ayon na rin yan sa naging direktiba sa ruling ni Presiding Officer Senator Chis Escudero, dahil nga itong si Acosta ay hindi sang-ayon sa posisyon ng House Prosecution Panel at siya ay kasalukuyang pang nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President. So bago nagpatuloy, Bombo Genesis, itong naging direct examination ni Attorney Armando Ligutan kay Acosta ay nagkaroon muna ng language barrier dahilan upang bumagal itong proseso dahil paulit-ulit ang tanong ni Ligutan upang maintindihan ito ni Acosta. Ang unang remedyo dito, Bombo Genesis, ang kahilingan ng depensa na magtalaga ng interpreter para mas maintindihan ang mga Bisaya words, kasi Bisaya words yung mga ginagamit dito na lingwahe, Bombo Genesis. Pinayagan ito ni Pio Escudero na gumamit ng Bisaya na lingwahe itong si Attorney Ligutan, at ang pagsagot naman ni Acosta, ngunit iintindihin umano hanggat sa mga kaya. At ang sunod na suggestion naman ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri ay kung maaari ang pagtatanong ni Attorney Ligutan kay Acosta ay dalawang proseso. Itatanong sa Tagalog ay itatranslate naman sa Bisaya para mas makapagsagot agad dito si Acosta in Bisaya at i-translate na lang sa Tagalog para naman mas maintindihan. Ngunit hindi na napigilan itong si Senator Erwin Tulfo ay tumayo na din, Bombo Genesis, at binalikan niya ang transcript sa pagdinig sa Committee on Good Governance at Public Accountability, at nakasaad naman umano doon na nagtatagalog at nag-English naman si Acosta sa pagtanong ni Representative Jervil Ruisto. Kaya hiniling ng senador na ikumpel ng impeachment court itong si Acosta na magsalita ng Tagalog at English dahil patunay nga sa transcript na nakapagsasalita naman ito para umano mapabilis ang proseso dito sa isinasagawa ng direct examination ng House Prosecution Panel. Pero Bombo Genesis, kung babalikan natin ang mga naging punto ng pagtatanong ni Attorney Ligutan dito kay Acosta, una agad na sinabak ni Attorney Ligutan itong paggawa ng Bombo Genesis
fiscal and financial plan ng Office of the Vice President, which is ito ang trabaho ni Acosta bilang Special Disbursement Officer ng OVP Bombo Genesis. Dito lumabas sa pagtatanong ni Ligutan na ang mga inililista o inilalagay dito sa mga reports o documents na ipinapasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit para sa paggamit ng confidential funds ay galing dito kay Colonel Raymond Lachica na siyang head ng security staff ng Office of the Vice President, dahil ang paliwanag dito ni Acosta Bombo Genesis ay itong si Lachica ang nag-i-implement at may kaalaman ng mga isinasagawang activities ng Office of the Vice President kaugnay nga dito sa paggasta nitong confidential funds. Kaya lumabas dito Bombo Genesis na lahat ng mga sabi ni Acosta na siya ang tagalista ng mga sinasabi nila Chica na mga pinaggagamitan ng confidential funds Bombo Genesis. Kaya binalikan nitong si Attorney Ligutan itong Joint Circular Memorandum ng COA, which is ang 2015-01, na dapat ang nagsasagawa ng trabahong ito ay si Acosta dahil siya ang Special Disbursement Officer o siya ang accountable officer dito sa posisyong ito sa paggamit nga ng confidential funds Bombo Genesis. At in-establish din dito ni Ligutan Bombo Genesis na ang nakasaad dito sa last quarter ng 2022 na pinaggamitan ng 125 million na confidential funds ng Office of the Vice President ay itong ang Good Governance Program Bombo Genesis. Lumabas dito na sabi ni Acosta generic lang itong programs na ito. Kaya't ang nilagay nila dito sa financial and physical and financial program na ipinasa sa COA Bombo Genesis ay walang mga enumeration, walang mga specific details ng activities, dahil iginiit nitong si Acosta na hindi naman naman ito nakalagay dito sa Joint Circular Memorandum 2015-01 na kailangang specify doon sa physical and financial plan itong mga activities na ito. Bagkos sinabi niya naman, nilinaw niya naman Bombo Genesis na sa mga ibang dokumento katulad sa liquidation and accomplishment report ay nakadikit naman daw o nakalapat naman daw yung mga dokumentong magpapatunay dito sa mga activities nitong mga pinaggamitan ng confidential funds sa last quarter ng 2022 Bombo Genesis. At sa pagpapatuloy ng pagtatanong ni Attorney Ligutan bago natapos Bombo Genesis itong first round nitong day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, lumabas din na sa first quarter ng 2023 pinalitan lang itong programa. Tinawag kong nung sa last quarter ng 2022 Good Governance Program, dito naman sa first quarter ng 2023 socio-economic programs naman ang nakalagay na isinumite na physical and financial plan ng Office of the Vice President. Pero sa pagsusuri at pagtatanong ni Attorney Ligutan dito kay SDO Acosta, yung ginamit na estilo ng proseso doon sa 2022, last quarter ng 2022 ay halos pareho lang Bombo Genesis. At sa huli nga ay in-establish nitong si Attorney Ligutan na sa lahat ba, tinanong niya si Acosta na sa lahat ba ng mga dokumento na ipinasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit sa pinaggamitan nito sa confidential funds, may nakasaad ba doon na ang mga programang ito ay sila Chica ang nagbibigay ng mga inputs dito kay Acosta at hindi siya ang nagpoproseso. Kumbaga siya lang Bombo Genesis ang naglilista ng mga pinaggamitan nitong confidential funds at sila Chica ang nag-implementa ng mga ito. Bombo Genesis. Okay. Yun sa last part, Bombo Jello, nung nagalit or nainis, I should say, si Senator Tulfo, medyo pinalitan na ni Acosta yung kanyang pagsagot from dati mas nakararami yung Bisaya and after that, after nagalit si Senator Tulfo, mas marami na yung Filipino at English, Bombo Jello.
Kapansin-pansin nga yan, Bumbo Genesis, nang tumayo na itong si Senator Erwin Tulfo, kasi kung babasehan nga naman yung transcripts ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa pagtatanong ni Representative Luis Bumbo Genesis, ay talagang nag-i-English naman at nagtatagalog naman itong si Acosta, Bumbo Genesis. Kaya ang sabi nga nito ni Senator Erwin Tulfo, tama na daw yung drama, tama na daw yung pagpapanggap, wag na daw nalukohin pa sila doon sa loob ng plenaryo, at mararapat na lang daw na sumagot itong si Acosta ng maayos, ng mapabilis itong proseso, Bumbo Genesis. Okay. Yung pag-testigo kanina nung una sana, yung House Record Keeper, hindi na inabot, para sa kalaman na rin ng ating mga listeners, mga viewers, hindi na inabot ng ilang minuto, mga 20 minutes lang yata, Bumbo Jello, kasi just to go back, nag-stipulate agad ang defense doon sa kanyang dapat sana ibabanggitin at ipepresenta, Bumbo Jello. Linawin lang natin yan, Bumbo Genesis. Pumayag sa stipulation itong depensa ng mga sanang dokumento o ebidensya na ipipresenta ng House Prosecution Panel doon kay House of Representative Office Records Officer Marivic Pareja. Doon lamang, Bumbo Genesis, sa pag-transmittal ng transcripts mula sa Committee on Good Governance and Public Accountability hearing doon sa archives ng House of Representatives. Hindi bagamat nilinaw yan ng defense team, Bumbo Genesis, na hindi bagamat na pumayag sila sa stipulation nito ay pumapayag na sila sa buong katotohanan ng transcripts na iyon. Ang kanila lamang pinayagan dito, Bumbo Genesis, o ang kanilang sinang-ayunan sa stipulation ay na-transmit ito sa archives ng House of Representatives, at itong si Marivic Pareja ang nag-receive dito at nasa posisyon niya ito, Bumbo Genesis. Which is expected kasi nga part doon sa nababanggit kanina, doon sa summary, isinasummarize kanina ni Attorney Ligutan ay isa sa mga nabanggit niya ay may ginamit ang Office of the Vice President na confidential funds ng walang liquidation. So ilan lamang yun sa mga tinutulan nila. Pero yung sa mismong record, yun yung stipulate or yung pinaburan ng defense team, Bumbo Jello, which is malaking bagay na rin para hindi naantala pa itong day 16. Kasi nga, sabi nga ni Attorney Ligutan kanina, we were expecting na yung presentation ng next evidence ay sa mas matagal na oras pa. Pero dahil nga doon sa naging hakbang din ng defense, which is credit sa defense, napaaga yung pag-present kay Acosta, Bumbo Jello. Tama ka dyan, Bumbo Genesis, kasi kung hindi pumayag si stipulation itong defense panel doon sa mga dokumento na sana ay uulitin pang i-testimony nitong si Marivic Pareja, Bumbo Genesis, ay talagang kakainin ng malaking oras itong first round ng impeachment trial o day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kasi marami-raming transcript yan, Bumbo Genesis, at syempre i-establish nitong House Prosecution Panel yung mga naging points ng mga pagdinig na iyon kaugnay dito sa confidential funds. Kaya napadali lamang ito, Bumbo Genesis, dahil nga sa pagpayag ng depensa at kinilala naman nila nilinaw nila na ang kinilala nila na isinagawa itong committee hearing na ito doon sa House of Representatives at merong patunay na may transcripts ang hearing na ito at isinagawa lamang ng mga opisyal na nagsagawa ng hearing ang kanilang obligasyon bilang mga miyembro ng committee na iyan na isagawa ang hearing na iyan. Bumbo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bumbo Jello. 12:45, balik tayo para dyan sa impeachment trial. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Orasyon natin mga kabombo, meron na po tayong 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balikan po natin mamaya ang Senate Impeachment Court at nariyan din si Bombo Annali Soberano para ho sa pagpapatuloy pa rin po ng trial mga kabombo. Pero bago ho yan, update ho muna tayo sa ilan pang mga usapin. Sa weather update ho muna tayo. Bombo Weather Update. Mga kabombo, nakataas po ngayon ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at 5 iba pang mga probinsya sa Luzon dahil yan sa patuloy na buhos ng malalakas na ulan. Dala pa rin po ito ng hanging habagat. Ang yellow rainfall warning ay nangangahulugan na dapat maging alerto dahil sa inasahang malalakas na pagulan at ipinapalabas po ito kapag ang dami o ang bulto ng ulan umaabot ng 7.5 hanggang sa 15 millimeters sa loob po ng isang oras. At inasang magpapatuloy ito
sa susunod na 2 oras. Sa inilabas na abiso ng State Weather Bureau, umaga po ito ng Lunes, isinailalim sa yellow rainfall warning maliban sa Metro Manila ang mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Cavite, mga kabombo, malalakas ng pagulan ng mararanasan po nito, kabilang na ang mga bayan po ng Ternate, ang Naik, General Emilio Aguinaldo, Maragondon, Magallanes, General Trias, Bacoor, Cavite City, Imos, ang Kawit, Noveleta, Rosario, ang Tanza, Dasmariñas, 13 Martires at maging ang bayan po ng Indang. Diyan naman sa may Zambales, sa may Central Luzon, kinabibilangan po ito ng Santa Cruz, Candelaria, Palawig, Masinloc at iba pang mga lugar, kabilang ang bayan po ng Iba at ang Butulan. Sa probinsya ng Batangas, makaranas po ng yellow warning ang bayan po ng Nasugbo. Sa probinsya ng Rizal, diyan sa may Calabarzon, kabilang po dito ang mga bayan po ng Binangonan, Morong, Teresa, Angono, ang siyudad ng Taytay, Cardona, Cainta, Rodriguez, San Mateo at ang siyudad ng Antipulo. Diyan sa may probinsya ng Bataan, kabilang po dito ang Limay, Mariveles, Bagac, Pilar, Balanga at patuloy naman pong inaabisuhan ng publiko na manatiling nakasubaybay sa lagay po ng panahon. Dito po sa Bombo Radio Philippines, pwede po ninyo makita dito ang updated na report, updated information ukol pa rin po sa lagay ng ating panahon. Kasama na dyan yung binabantayan ng isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Balik pa rin po tayo sa Senado, mga kaumbo, sa pagpapatuloy pa rin po ng ika-16 na araw ng trial, impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa loob ng Senado, nariyan si Bombohan Ali Soberano. Bombohan? Bombo Genesis, bago ako mag-update dito nga sa impeachment trial, binigyang diin nga ni House Appropriations Committee Chairman at Nueva Ecija Representative Nika Sonsing na dapat maramdaman ng mga Pilipino ang benepisyo ng panukalang 7.2 trillion national budget para sa 2027. Ngayong araw kasi ang simula ng pagtalakay ng House of Representatives sa budget proposal. Sinabi ni Sonsing na dapat mapunta ang pondo sa mga serbisyong direktang makatulong sa mga pamilya tulad ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan, dekalidad na edukasyon, mas maraming trabaho at mas magandang infrastruktura. Binigyan din ng mambabatas na magiging masusi ang pagsusuri ng Kamara o ng House of Representatives upang matiyak na bawat piso mula sa buwis ng mga Pilipino ay mapupunta sa mga programang tunay na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Ayon pa kay Sonsing, nakatuon ang 2027 budget sa people-centered growth, kabilang ang pagpapalakas ng edukasyon, healthcare at skills training para sa mga manggagawa. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. We affirm this framework laid out by the DBCC in crafting the 2027 national budget. In this budget, that means prioritizing investments in quality education, healthcare, and workforce upskilling. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang 7.2 trillion pesos na budget ng ating bansa ay hindi lang mananatili sa papel, kundi mararamdaman sa araw-araw na buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Makikita po ninyo nito, mas maginhawang pagpapagamot, mas dekalidad na edukasyon, at mas maayos na mga silid-aralan, mas maraming mga trabaho, at mas magagandang mga kalsada para sa mga magsasaka upang mas mapadali ang pagdala ng mga produkto sa merkado. Natin mamaya ang linya ni Bombohan, mga kabombo. No, isa rin po ito sa mga magiging pagkakaabalahan ng mga mambabatas, kapwa sa may House of Representatives at sa may mataas na kapulungan sa may Senado. Bombohan? Yes, Bombo Genesis, tiniyak din ni Sonsing na maglalagay sila ng sapat na safeguards upang maiwasan ang pang-aabuso sa pondo at mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng pambansang budget. Sumalang ngayong araw sa budget deliberation ang Development, Budget and Management o ang DBCC na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Economy, Planning and Development o DepDep, Department of Finance at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. In this budget and in the years to come, we are bringing the Filipino people back in the center of the budget process where you rightfully belong.
Ang bawat piso ng budget na ito ay galing sa dugo at pawis ng bawat Pilipino. Kaya magiging masusi po ang deliberasyon ng inyong Kongreso sa mga darating na buwan upang siguraduhin na ang bawat piso ay ilalaan sa mga programang inyong mararamdaman, na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Maglalagay po tayo ng sapat na safeguards sa budget upang tiyakin na hindi ito maaaring maabuso. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang budget para sa taong 2027 ay isang budget na inyong mapagkakatiwalaan. Maraming salamat po para sa Diyos at Bayan. Si Representative Micaela Swansing. Dito naman sa impeachment trial Bombo Genesis, ayaw bigyan ng ibang kahulugan ni prosecution spokesperson Robert Ace Barbers ang naging aksyon ng hostile witness, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta, na hirap sa pagsalita ng Tagalog kung saan nagdidisaya ito. Kaya nga umalma o nadismaya si Senator Judge Erwin Tulfo sa naging asal ng hostile witness na si Acosta, kung saan sinabi niya na noong committee hearing ay marunong naman itong magsalita ng Tagalog. Pero ayon nga kay dating Representative Robert Ace Barbers, ayaw nilang bigyang ibang pakahulugan. Anya, baka medyo natetension lang itong si Acosta dahil iba na yung hinaharap niya ngayon. Nandito na siya sa korte, ay noong 2024 humarap siya sa committee hearing. So yan ang latest mula dito sa Senado. Bombo Anadi, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Pasa Radio, Bombo. Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Usapin pa rin po ng pagbaha at mamaya balikan pa rin po natin ang ibang mga issue ukol po sa impeachment trial. Inilabas po ng Metropolitan Manila Development Authority ang updated report ukol sa lagay ng baha sa iba't ibang kalsada sa Kalakhang, Maynila ngayon pong umaga o ngayon pong araw, Agosto 17. Sa Pasay City, mga kabombo, umabot po sa humigit kumulang 8 pulgada o ito kong gutter dip ang pagbaha sa may Edsa Rojas northbound, sa Andres Avenue corner Aurora Boulevard at sa Rojas Buendia northbound. Ngunit natili pa rin pong nadadaanan ng mga sasakyan ang mga nabanggit na lugar. Para naman sa may Taguig City, gutter dip din ng tubig sa may Chino Roses Avenue habang umaabot naman sa humigit kumulang 19 na pulgada o ito hanggang tuhod na yung pagbaha sa may East Service Road southbound malapit sa PNR Nichols na hindi na po madaanan ng mga magagaan o maliliit na mga sasakyan. Napakikita ho ninyo mga kaumo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon ang ilang sitwasyon sa mga nababanggit po natin mga kalsada. Sa Mandaluyong City naman, kalahating gutter o 4 na pulgada naman ang pagbaha sa may Edsa Ortigas sa intersection southbound, habang kalahating tuhod naman o hanggang 10 pulgada sa may Bonnie Avenue, corner F, Ortigas Street. Subalit passable pa rin naman ang mga ito. Nagdulot naman ng matinding abala sa Makati City ang pagbaha sa may EDSA Magallanes Service Road. Ito ho'y southbound. Umabot daw ho yung lalim sa gulong ng mga sasakyan kung kaya't hindi po madaanan ng anumang uri ng mga sasakyan. Diyan sa lungsod ng Maynila, nakatala ng hanggang 8 pulgada ng pagbaha sa may Padre Faura, sa may Taft Avenue, malapit sa may NBI, P. Ocampo, papuntang Rojas Boulevard, pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Quirino Avenue. Ngunit passable pa rin ang mga naturang kalsada para ho sa mga maliliit at malalaking sasakyan. Sa may Quezon City naman, gutter dip ang baha sa may E. Rodriguez Avenue, corner Araneta Avenue, habang hindi na po maipasa-pasa ang kahit anong mga sasakyan na itong Quezon Avenue, corner Biak na Bato, dahil yan sa lalim hanggang sa naabot daw po yung mga gulong ng mga malalaking sasakyan dahil pa rin po yan sa mga naipon na tubig baha. Samantala, update po tayo doon sa trial. Nakatakdang maglabas ng desisyon ng Senate Impeachment Court kaugnay ng kontrobersyal na issues sa misleading questions na naging mainit ng usapin sa kasagsagan po ng ika-15 impeachment trial day ni Vice President Sara Duterte. Hindi na muna pinagbigyan ni Trial Presiding Officer Chis Escudero na magbigay ng manifestation si Attorney Amando Ligutan at sinabing bibigyan nila ito ng pagkakataon sa tamang oras na magpaliwanag
ng kanyang panig. Ito ay matapos ngang hilingin ni House Prosecutor Joel Chua sa korte na maglahad ng manifestation ng Counsel for Prosecution na si Attorney Amando Ligutan kaugnay ng kanyang naging post online tungkol sa misleading questions. Maalala pong naging mainit ang usaping ito sa pagitan po ng prosecution at ng defense matapos ang sabihin ng Counsel for Defense na si Attorney Christine Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa kalagitnaan noon ng cross-examination sa testigong si Zailin Del Campo ng Commission on Audit na tinutulan naman ng prosecution. Kasunod dito ay nag-post si Attorney Ligutan sa kanyang account na bawal nga ang mga misleading questions kahit sa cross-examination o pagtatanong sa testigo ng kabilang panig. Pinalaga naman ni Lead Defense Counsel Attorney Sheila Sison sa pagsasabing troubling o nakababahala ang post na ito dahil tila pinatatamaan niya si Attorney Ferrer matapos ang mainit na sagutan ni na Attorney Kapunan at ni Attorney Ferrer. Sinabi ni Attorney Sison na hindi ibig sabihin ni Attorney Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa cross-examination. Ang tinutukoy talaga ni Ferrer ay ang mga leading questions o mga tanong na masasagot lamang ng oo o hindi. Balikan po natin ang kahilingan ni Prosecutor Chua at ang sagot ni Presiding Officer Chis Escudero. May we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, Counsel for the Prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time we will, Honorable Chua, Attorney Ligutan, at the proper time we will. The chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the chair does so, Attorney Ligutan will be heard, I assure you. Bahagi po yan ng kaganapan kanina kung saan hinihiling ni Representative Joel Chua na mabigyan po ng pagkakataon sana si Attorney Ligutan pero tinanggihan po ito ni Senator Chis at sinabing sa proper time po bibigyan siya ng pagkakataon. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang ko tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon mga kabombo. Balik po tayo mamaya sa mga usapin sa mga pagbaha at kalamidad dahil dyan po sa may bahagi ng Bulacan na tilipong lubog sa tubig bahang hanggang sa 116 na mga barangay ho nito. Balikan po natin ito mamaya pero habang hinihintay po natin ang pagbabalik po ng trial sa Senate Impeachment Court mga kabombo, update po muna tayo mula sa bahagi ni Bombo Jaira Hangayo mamaya. Kaugnay pa rin po ito doon sa pag-usad ng ika-16 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Meron na ho tayong 7 linggo, no? O ngayon na po ang ika-7 linggo ng pag-uusad ng trial mula nang masimulan po ito noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Balikan po natin yan mamaya, lalo po sa mga late tuners, mga kabombo, mga Caster Nation, sa mga hindi po gaanong nakapanood kanina doon sa unang bahagi po ng trial. Balikan po natin ang live report ni Bombo Jaira Hangayo. Pero sa ilang pang mga balita, ukol pa rin po sa kalamidad na tilipong lubog sa tubig baha ang hanggang sa 116 na mga barangay dyan sa may probinsya po ng Bulacan. Sa kabila pa rin po yan ng bahagyang paghupa na ng mga pagulan. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit 8,700 na katao ang patuloy pong nanatili sa mga evacuation center dahil po rito. Pinakamatinding binaha ang barangay Maysulao sa may bayan po ng Kalumpit kung saan umaabot ng hanggang sa 6 na pulgada ang taas ng tubig baha hanggang ngayong araw. Ilang araw na raw ho na nanatili doon ang tubig baha. Tulad po ng inyong nakikita sa mga viewers natin ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, ito pong nakikita po ninyo ay real-time situation doon sa may probinsya po ng Bulacan. Sa naturang bayan, nasa 28 barangay ho nito ang lubog sa tubig baha. Sa Malolos naman, 41 barangay ang binaha at sinundan po ng hagunoy na nasa 25 o 25 mga barangay. Ang Paumbong, meron pong 14 na barangay
habang ang Bukaw at Giginto ay tig-7 barangay naman ang binaha. Sabay Pulilan at Balagtas, tig-4 din po na barangay ang hanggang ngayon ay lubog sa tubig baha. Oras natin, meron na hong 25 minutes na lamang at mag-aalauna na po ng hapon mga kaumbo. Update pa rin po tayo habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Senate Impeachment Court. Nasa linya ho natin mula dyan sa may Senado si Bombo Jaira Hangayo. Yes, Bombo Genesis, nagkaroon ng kaunting pagtatalo itong prosekusyon at depensa sa nagpapatuloy ng impeachment trial matapos questionin ni Attorney Lyndon Baquel itong relevance na naging trabaho ni Gina Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City sa pagdinig. Ayon kay Attorney Baquel, nais ng depensa na stipulate ang ilang bagay tungkol sa background nitong Acosta, ngunit tumutol sila sa bahagi na may kinalaman sa kanyang pagiging Special Disbursing Officer ng Davao City, partikular sa paghahawak ng confidential funds noong year 2019 at 2022. Giyit ng depensa, hindi bahagi ng mga aligasyon sa articles of impeachment itong paggamit ng confidential funds sa Davao City, kaya wala umanong factual issue na kailangan patunayan ni Gina Acosta kaugnay nito. Sinabi rin ni Attorney Baquel na ang mga naturang usapin ay maaari namang mapasa ilalim sa cross-examination. Narito balikan natin yung naging kaganapan sa impeachment court. Pang-apat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Pang-5, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-6, that's for the offer. Comment, Attorney Baquel? Your Honor, for purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact in issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. Gayunman, hindi sumang-ayon si Attorney Amando Liguta ng prosecution team sa argumento nitong depensa at ayon sa kanya ay mahalaga sa kasalukuyang paglilitis ang naging karanasan ni Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City dahil ito umano ang naging batayan kung bakit siya ay kalaunan na dinala sa Office of the Vice President. Ipinaliwanag niya ang karanasan ni Acosta sa Davao City na mahalagang konteksto upang maunawaan kung bakit siya naging bahagi ng operasyon sa Office of the Vice President at kung paano umano naisagawa roon ang mga gawain na dati na niyang ginagawa sa Davao City. Narito pa yung naging sagot dito ni Attorney Ligutan. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, saka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 saka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 saka 2022, saka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please.
Sa madaling salita, Bombo Gen, para sa prosekusyon, hindi mismong confidential funds ng Davao City ang nais nitong patunayan, kundi ang karanasan ni Acosta at ang koneksyon nito sa mga naging tungkulin niya sa Office of the Vice President, partikular sa paghawak at pagproseso ng confidential funds. Samantala nanindigan naman ng depensa na hindi dapat palawakin ang pagtatanong sa mga bagay na wala sa mga legasyon ng impeachment. Narito pa ang bahagi ng kaganapan sa impeachment court. Respond, Your Honor. Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecution is wrong considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and/or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now, while she was a mayor in Davao City, is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment. Itong pagtatalo sa relevance ay bahagi ng pagdinig kaugnay na testimonya ni Gina Acosta na dating Special Disbursing Officer sa Davao City at kalaunan ay naging bahagi naman ng Office of the Vice President. Ito si Bombo Jaira Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ilang minuto na lamang mga kaumbo ay inaasahan na pong babalik ang Senate Impeachment Court at didingin pa rin ang ilang mga testimonya nitong si Gina Acosta, ang nagsisilbing Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Pero bago ho yan, maki-update po muna tayo. Kasunod pa rin po yan nung naging pananambang dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro at tinarget po dito ang Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, itinuturing ng Commission on Elections na election-related incident ang naganap na pag-ambush o pananambang sa convoy ni Former Chief Minister Abdul Rauf Makakua sa Datuudin, Sinsu at Maguindanao del Norte. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, may kaugnayan sa halala ng insidente dahil nakapanumpa na si Makakua bilang bagong miyembro ng Bangsamoro Federalist Party o BFP at ito rin yung dinaluhan niya nga bago mangyari yung naturang pananambang at isa na rin itinuturing na kandidato sa paparating na halalan sa Bangsamoro. Kaugnayan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Po kasi para sa akin, although wala pang deklarasyon ng Philippine National Police, dahil siya ay incumbent at chief minister, dahil siya ay kandidato, dahil yung pangyayari ay nangyari makatapos siyang makapanumpa bilang miyembro ng Bangsamoro Federal Party at naitalaga rin bilang chairman ng Bangsamoro Federal Party. Therefore, dito sa amin sa COMELEC, we are considering that as an election-related violence. Samantala, mayroon ng 5 persons of interest ng Commission on Elections sa kaugnay na insidente. Patuloy ang investigasyon ng poll body katuwang ang Philippine National Police upang matukoy ang mga nasa likod ng pag-atake at ang posibleng motibo nito. Gayunman, nilinaw ni Garcia na sa ngayon ay wala pang plano ang poll body na ilagay sa ilalim ng COMELEC control ang Datuudin Sinsuat kung saan naganap ang pananambang. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ang gusto po nating mangyari, hindi naman yung bilang ng puwersa ng dagdag doon sa area na madidisrupt ang katahimikan ng lugar. Alam po natin ang Datuudin Sinsuat noong 2025 ay nalagay na namin sa COMELEC control. At this point, wala kaming intensyon na ilagay siya sa COMELEC control pa rin. Everything is peaceful sa buong Bangsamoro at hindi dapat makaapekto ang nag-iisang insidente na yan doon sa categorization at
Sinabi pa ni Garcia na magpapalakas sila ng seguridad sa lugar upang matiyak ang kaligtasan ng mga kandidato, botante at iba pang election stakeholders. Tiniyak naman ng COMELEC na magiging sapat at naaayos sa sitwasyon ang security measures at hindi ito dapat makagambala sa normal na pamumuhay ng mga residente sa BARM. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng poll bodies sa Philippine National Police at iba pang security agencies para mabantayan ang mga lugar na itinuturing na may mataas na election-related security. Bumbo isa. Yes, Bombo Genesis. I understand na meron tayong isang slot doon sa nakataktang biyahe ng COMELEC papunta dyan sa may Bangsamoro region. Anong sabi ni Chairman Garcia? Tuloy pa rin ito? Yes, Bombo Genesis, no, wala namang pagbabago doon sa nagiging paghahanda. Kasama nga dyan kung saan tayo ay naimbitahan na pumunta nga dyan sa may parang Maguindanao del Norte dahil ito yung magiging final command conference ng Commission on Elections bago yung Bangsamoro parliamentary election. So sa ngayon, walang nakikita si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pagbabago sa mga paghahanda, sa deployment at lalo na itong paparating na huling command conference ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Commission on Elections. Bobo Genesis. Para sa mga listeners, mga viewers natin dyan, ang kasama dito, tama ba, ang Philippine National Police Chief at ang bagong hepe ng Armed Forces of the Philippines? Yes, Bombo Genesis, yan yung paunang sinabi sa atin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yan nga ay sa darating na August 26 to 27 dyan sa may bahagi ng parang Maguindanao del Norte. Kaya naman sa ating mga kabombot sa Star Nation, lalo na yung dyan sa bahagi ng BARM, ang tabayanan natin dahil nga ito yung magiging final command conference. Kumbaga, Bombo Genesis, dito na yung mga last minute na paalala ng Commission on Elections. And kaunting paglilinaw lamang, etong planong ito ay nangyari pa even before yung pananambang last Saturday, Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis, kasi even before na talagang may plano ang COMELEC nga, katuwang ang national media na pumunta nga dyan sa may bahagi ng BARM. So, na-announce na muna yon bago nga nangyari itong pananambang doon sa mga sa convoy ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakua. Okay. Maraming salamat, Bombo Isa. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 13 minutes mga kabombo bago po sumapit o tuluyang sumapit ang alauna ho ng hapon. At abangan po mamaya ang pagpapatuloy po ng ika-16 na trial day sa week number 7. Ang pagpapatuloy po ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa po nagsisimula pero nasa trial room na po nasa korte na ho ang ilang mga member ng Senado or mga Senate or Senator judges. Kabilang po dito sa mga namamataan po natin ngayon si Senator Chis Escudero bilang trial presiding officer, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Zubiri, Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan at iba pang mga Senator Villanueva, Senator J.V. Ejercito at iba pang mga senator judge na nauna pong nagtungo na sa impeachment court. Even Senator Riza Ontiveros naroon na po rin po sa loob ng impeachment court mga kabombo. At si Senator Zubiri ang makikita ko natin sa background na nakipag-uusap sa panig ng defense or mga counsel ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Any moment from now ay babalik na po muli ang trial. Magre-resume na po muli ang trial at babalik po yung cross or yung direct examination ni Attorney Amando Virgil Ligutan kay Gina F. Acosta. Direct examination ito pero kung babalikan po natin kanina na ideklara po muna bilang hostile witness etong si Acosta dahil hindi po siya sabi ho na Attorney Ligutan, hindi po siya pumapabor sa House Prosecution Panel although siya po ay testigo ng House Panel mga kabombo na pinaboran din naman kinalaunan ni Trial Presiding Officer
Senator Chis Escudero. Nasa witness stand na po si Gina Acosta, mga kabombo. Kung atin pong babalikan kanina, siya po ay nagsasalita. Mas marami ng kanyang mga binabanggit ay sa pamagitan po ng Bisaya. Pero noong medyo nainis itong si Senator Raffy Tulfo, mas nakararami doon sa mga sinasabi nitong si Acosta ay ginagawa ho niya or binabanggit na po niya via Filipino at English, mga kabombo. So mas naiintindihan na po ng mga senator judge na of course in the end sila rin po ang magpapasya doon sa kung anumang ibibigay na verdict dito sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ikalabing-anim na trial day na po tayo, mga kabombo, at ang target po ng House Prosecution Panel sa loob ng 30 araw or 30 trial days ay matapos itong issue ng confidential funds. Pero dun sa nauna po nating exclusive interview sa ilang mga spokesperson ng House panel, nababanggit po nila na target nilang tapusin ito ng less than 30 days. So medyo mahaba-haba rin po ito, no? Kung babalikan po natin yung unang akusasyon, alegasyon, ito hong Article 4, ito ho yung pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte. 11 trial days noon ang hinihingi ng House Prosecution. Pero natapos po ito sa loob lamang po ng 6 na trial day. I mean, umusad siya ng 9 days, 9 trial days, pero as per sa computation ng Senate Impeachment Court, 6 na trial days lamang ang ginugol. So, ibig sabihin, naka-save tayo ng 5 araw. Yung 3 days na yan, or 3 trial days, doon sa 9-day period, ay ginugol sa iba't ibang mga usapin. Hindi po yan gumugol doon sa, or hindi po yan ginamit sa pagtalakay sa threat article. Yung isa ko dyan ay, maalala ko, nagkaroon po ng oral argument. And then pangalawa, may ilang ruling ang Senate Impeachment Court, no? At inubos ho yung parang 2 oras yata kung di tayo nagkakamali. Pero anyway, ganyan po yung na-save. Mga 5 days ang na-save po natin doon sa unang article. And sabi rin po ng House Prosecution Panel, hindi po nila target na ubusin yung 30 days na kanila pong 30 trial days na una po nilang hiniling or hiningi mula sa may Senate Impeachment Court. Nagsasalita na po si Senator Chis Escudero, ang trial presiding officer. Balik po tayo, panoorin po natin muli ang trial, mga kabombo. So kindly be aware of the time, Attorney Ligutan, and if at all we reach cross, kindly be aware of the time. Hanggang 2 p.m. Ma'am Gina, patuloy po kayo magtetestigo sa ilalim ng pareho yung pinanumpaan kanina. Naunawaan niyo po yan? Opo, Your Honor. Okay. Attorney Ligutan, your witness. Yes, sir. Okay. I need to get my... Hello? Madam Witness, now, kanina, nabanggit mo na si Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng inputs, ano yung isusulat sa plano, at saka sa liquidation, saka accomplishment reports. Kanina rin, if the record will bear me out, in fact, nasabi mo rin na siya rin yung may alam sa pag-i-implement ng mga sinasabi niyong confidential activities. Okay, na pinagagamitan ng confidential funds. Now, yung tanong now is, ma'am, empleyado ba? Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel Lachica? Siya po ang itinalaga na security officer ng Office of the Vice President, Your Honor. Yung tanong, I think is simple. Ma'am Gina, pag sinabi niyong security, sagot niyo po kanina, siya ang commanding officer ng VP-SPG. Sinabi niyo rin po na siya ang security officer ng OVP. Meron po ba siyang appointment at sweldong tinatanggap bilang security officer ng OVP? Wala po.
Hindi ko po alam, Your Honor, kung may sahod po siya. Pero ang alam ko, meron po siyang office order na siya po ang security officer ng Office of the Vice President. Okay. Your witness, counsel? I think the question is simple, ma'am. Sa alam nyo, sa pagkakaalam nyo, I'm not asking ano yung designation niya. I think you are more than competent to answer this question. Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel Lachica? Ask and answer, Your Honor. Honor, no answer yet. Witness will answer, please. Kung alam niyo po, ma'am. Ang alam ko po, siya po ang security officer, Your Honor. Yung lang po ang alam ko. That was his answer, counsel. Her answer, rather. All right, now. Madam Witness, I'm showing you now yung isang letter galing sa Office of the Vice President. May pitsang November 30, 2023. Pirmado ng isang Lemuel Ortonio. We are confronting you with the documents through Attorney J, and the letter is also being shown on our screen. Assisting counsels may approach. Now, Kindly zoom in to the relevant portion. okay. According to this letter, ma'am, November 30, 2023, nakasulat dyan na as early as to July 2022, yung OVP nakapag-identify na ng mga programa tsaka surveillance activities na sinasabi dyan intertwined with matters of national security. Yung letter is dated November 30, 2023, pero nakasulat dyan as early as July 2022, nakapag-identify ng mga programa. Aware ka ba sa letter na ito? Yes or no? Aware ka, hindi? Aware po ako, Your Now, Honor. in fact, aware ka rin na itong letter na ito yung tugon, reply ng OVP through Ortonio sa Audit Observation Memorandum. Aware ka rin yan, di ba? Yes, Your Honor. Now, based sa letter na ito, ma'am, programs tsaka surveillance activities na sinasabi nyo intertwined with national security, sinasabi nyo na-identify na as early as July 2022, and you will agree with me, ma'am, kung July pa lang, 2022, andyan na yan, kailangan sinama nyo. Isinama nyo dapat yan sa physical and financial plan para sa fourth quarter ng 2022, which you submitted December 13, 2022, months after na-identify ng office nyo yung mga specific activities. Did you get the question? Your Honor, Your Honor, saan po dito yung sinabi mo na activities, Your Honor? Ma'am, nasa screen, these programs, program goals are inextricably intertwined with matters of national security. July Assisting counsel, kindly point it 2022. out on page 2. Page 2. Kindly point it out to the witness. What counsel is referring to? Sir, Okay. ano po yung question? Yung tanong now is, hindi ba dapat isinama nyo ito, yung mga sinasabi nyo mga specific activities
sa Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter 2022 which is dated December 13, 2022. Isinama nyo ba yan? Objection, Your Honor. Argumentative, Your Honor. Rephrase, counsel. Okay. I get the point of the objection of the counsel. Sustained. Okay, Kindly now. rephrase. Hindi po ba those should have been reflected in the Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter of 2022. Same objection, Your Honor. Ma'am Gina, Yes, Your Honor. bakit di nyo po sinama yung mga bagay na yan doon sa Fiscal and Financial Plan ng 2022? Kung Hulyo pa lang, may ganyan na pala, bakit hindi nyo po yan sinama sa 2022 Fiscal and Financial Plan? Fiscal and Financial Plan. Sir, ito Ma'am po Gina? ba yung target property alleviation, threats to peace and order, and the promotion of economic development po? Counsel? I think the public knows whether the witness has answered the question or not. I will move on, Your Honor, please. Move forward, counsel. Thank you. Thank now, Madam, let's go to this cash encashment for the 2020 check encashment para sa 2022 confidential funds. Now, pinapakita sa iyo ngayon yung isang cheque may petsang December 20, 2022. Okay? As well as yung nasa likod ng checking iyan. Okay? Yung checking iyan has been previously marked as Exhibit P, I, 28, small letter A, and P, I, 28, small letter A, 1. Yung tanong, you personally encashed, ikaw mismo yung nag-encash ng 125 million pesos cash advance ng confidential funds noong December 20, 2022, correct? Opo, sir. Mhm. And then, ma'am, na-encash mo yan only pagkatapos yung cheque maibigay sa iyo. Tama po ba? Yes, sir. Mhm. Tanong, kailan ba na-encash yung checking ito? Di ba? December 20, 2022? Yes, sir. And hindi po ba, bago ma-release yung cheque sa iyo, yung checking iyan, kailangan munang iprepara at saka dapat pirmado ng chief accountant. Tama po ba? Ang nagpirma po, No, ma'am. The question is, tama po ba na bago nyo ma-release, bago nyo natanggap yung checking iyan, kailangan i-prepare muna tsaka pirmahan? i-prepare po ng accountant po. Yes. Okay now. And of course, madam, yung checking iyan, na-prepare lang, napirmahan lang, na-release sa'yo lang, only after the required disbursement voucher had been signed and approved. Tama po ba? Opo. Mhm. If you can remember, ma'am, yung disbursement voucher na pirmahan tsaka na approved same day, December 20, 2022. Tama po ba? Yung date Voucher. ng voucher Opo. at saka date ng cheque. On the same day. Yes, Your Honor. Yes, sir. Yes, sir. In fact, yun yung disbursement voucher dated December 20, 2022, Exhibit P, I-10A. Now, yung voucher na iyan, permado ng VP Sara Duterte, Julieta Villa del Rey, tsaka Lemuel Ortonio. Tama po ba? Your Honor, di ko mabasa Can yung the witness after be- my Assisting name. counsel, kindly Kung furnish. Ortonio po yun. Kindly furnish Gina a copy of the disbursement voucher. It's in her possession at the moment, Your Honor, please. Voucher. Disbursement voucher Voucher. for the last quarter of 2022, Ma'am Gina. Primado. Di kasi,
Di kasi klaro po yung Anyways, perma dito. Ang maklaro ko lang dito, Your Honor, is my perma po, my Yes. signature, and then Mhm. may perma po dito ng accountant namin. Mhm. Pero yung sa gitna, hindi po kasi klaro dito, Your Honor. Move on, Counsel. Now, Madam, yung disbursement voucher, yung pag-prepare, pagpipirma, tsaka pag-re-release ng cheque, yung date ng cheque, tsaka yung pag-i-encash ng cheque, they all happened on the same day, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Honor. How much was the amount encashed on that day? 125 million pesos, di po ba? Yes po. You encashed this check sa Land Bank Shaw Boulevard branch. Tama po ba? Yes po. Now, listen to this question now. For unusual amounts like 125 million pesos, yung bangko kailangan ma-notify yung bangko isang araw minimum or at least 2 days before ma-encash yung cheque para ma-prepare, maihanda yung cash. Ito yung na-mention ni Miss Violeta Constantino, then Department Manager ng Land Bank Shaw Boulevard when she testified. Do you confirm this practice? Objection, Your Honor. What's the objection? The question is misleading, Your Honor. There's no testimony as to unusual amount, Your Honor. There was, Counsel. There was, Counsel. Not by the witness, Your Honor. Not by this witness, but by the Land Bank, by the Land Bank executive. Okay? Hindi po ba? Kailangan mo notify muna yung bangko a day or two? May we ask the prosecution to repeat the question, Your Your Honor, please, I Honor? think there was a ruling. If she knows, Yes. Ma'am Gina, kayo po ba ay nag-i-inform sa bangko o may kailangan po ba mag-inform sa bangko na mag-withdraw kayo ng ganito kalaking pera? Ganito po, Your Honor, nang handa na po ang cheque, tumawag po ang aming cash division na Ma'am Gina, handa na po ang cheque at pwede mo nang ipa-encash sa bangko. Mhm. Not responsive? Okay. Now, Continue, Counsel. Now, by what time did you go to Land Bank on December 20, 2022? Mga around 2 to 2:30 nakaabot dito, Your Honor. 2 to 2:30, hindi 3 p.m. Mga ganyan na, Your Honor. Your Honor, witness already answered. Wait, I'm just clarifying because that's what she said in the hearing. Anyway, so it's 2:30, and then when confronted with another option, 3 p.m., yung sagot mo, mga ganyan. So it includes 3 p.m. Tama po ba? Basta naabot ko dito, Your Honor, mga 2 to 2:30. Ana, Your Honor. All right. Now, by the time you arrived at the bank on December 20, 2022, yung 125 million pesos in cash nakahanda na, di po ba, for your withdrawal? Sa pagkaalam ko, nakahanda na kasi Yes. tumawag po ang aming cash division, Your Honor, na kunin ko na ang cheque at pwede na ding ipa-encash sa bangko. Yes. Ibig sabihin, at least, na-notify ng opisina nyo yung land bank a day before December 20, 2022 na mag-i-encash kayo ng ganung kahalaking halaga. 125 million pesos sa araw na yan, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, meaning, yung land bank na-notify na ihanda yung 125 million pesos bago pa man maaprubahan ang disbursement voucher, bago pa man maihanda, mapirmahan, tsaka ma-release ang cheque sa inyo. Objection, Your Honor, misleading. There's no testimony as regards that. Objection is sustained, Counsel. There's no basis for that yet. I mean, can I ask, what's the basis for them so I can The court reform? already ruled. The ground for Snobbish. objection, I'm asking Counsel, you, is misleading.
The basis for that question has not yet been laid. The witness did not say anything about informing the bank before the voucher or checks were prepared. Okay, anyways, Your Honor, please, we'll move to the next point. Voucher was signed, prepared, check was signed, prepared, released to you on the same day. So, hindi ba iyon? Pag-fast track na pag-i-encash ng 125 million pesos on the same day. Objection, Your Honor. Vague and argumentative. Overruled. Witness may answer. Court would like to know her answer. Hindi ba minadali yung pag-disburse ng disbursement voucher, pag-prepara ng cheque, pag-i-encash on the same day, 125 million pesos? Yes or no? Dumaan po siya sa regular na proseso namin sa office, Your Honor. Being vague again. Now, as the SDO and Project Accountable Officer, hindi po ba na yung pagmamadaling yan, ikaw yung nag-utos niyan? Tama po ba? Hindi po ako nag-utos, Your Honor. Okay. Sino ang nag-utos sa inyo? Basta gi-process po yun, Your Honor, on a regular processing po, Your Honor. Ma'am, I think I have to repeat the question, Your Honor, because she did not answer the question. Minadali? May nag-utos? When asked, sino nag-utos? Sabi mo, hindi ikaw. I will ask this question again. Yung publiko are very much waiting for an answer. Sino ang nag-utos ng pagmamadali, ng pag-encash, ng checking yan, 125 million sa araw na yan? Objection, Wala Your po, Honor. Your Honor. Misleading. Objection is sustained again, Okay, counsel. now. There is no basis. The pagmamadali did not come from the witness, counsel. It came from your question. She Your said Honor, please. it went through the regular process of their office. Whether the Yes. regular process of their office is that fast or whatever, it's up Okay. to her. Yes, Your Honor, please. I'll now go to the next point. Now, let's go back to the time you encashed 125 million pesos. Pagkatapos ma-verify ng bank teller yung identification at saka pagkatapos i-approve yung pag-i-encash ng checking iyan, di po ba you were instructed na magpunta sa backroom ng bangko? Objection, Your Honor. Misleading, Your Honor. The witness hasn't testified yet. The I'm asking teller for confirmation. has It verified. may be leading, but it's okay to ask leading questions because this was testified to by another witness from misleading. Land Bank that Don't she went to argue the with back room. judge. Just to clarify, Your Honor, Yes. the objection is grounded on that it is misleading, Your Honor, because there's no testimony yet that the bank teller, any bank teller verified, Your Honor. There's no testimony yet from the witness, Your Honor. No testimony. He is asking the witness on the basis of a testimony given before the court counsel by a Land Bank official that Gina and if I recall correctly, Colonel Lachica and Ortonio went to the back room of the bank. And the bank officer, in fact, if I remember correctly, testified that there was a door leading to the Exit. to another exit. Yes, I Your Honor. presume. Yes, Your Honor. Your Honor. I think That there's a pertains to ruling. DepEd counsel. Your Honor. Yes. That may be the case, Your Honor, but it hasn't yet testified by the witness. So, with due respect to the prosecution, the proper basis must be laid, Your Honor. It already ruled upon the Modify witness. for this one, counsel. Okay. I stand I will- corrected with respect to the backdoor testimony that it connected to DepEd. I distinctly remember that, not with the OVP. I stand corrected. Backroom, Your Honor. I'm asking for the backroom. Now, isn't it? Okay? In that afternoon, you were instructed to the backroom of the bank. Di po ba? Ano po yun? Backroom, Backroom, oo. bankroom. Backroom po, backroom. Sorry po, sir ha. It's okay. Sorry po. Attorney Ligudan, Backroom. kwarto sa likod o banyo? Kwarto sa likod. Kwarto sa... Wala pong kwarto sa likod, Your Honor. Okay. Okay, now. The question is simple. Saan nyo nakita yung 125 million pesos na in-encash nyo
sa araw na iyon sa loob ng bangko? Doon po sa may likod ng teller, Your Honor. Yan. Okay, now. Sa likod Open ng... space po, Okay. Sa likod ng teller. teller. Now, ma'am, can you describe for us, to give us a mental picture, how big the pile of 125 million pesos in cold cash is? Ipa-describe. Sorry, sir, ha, pero dili kayo ko well-versed sa mga Well-versed. measurement. Pero We will help nakasulod siya sa, nakalagay siya sa box. Okay. Ah, Yeah. na nakabandal tag 1 One- million ang isa ka bundle na nakaputos, nakabalot o cellophane na silyo pa, silyado pa. Tama. Sinasabi mo, ma'am, na hindi ka well-versed sa measurement. Tama po ba? Di ba? Now, I will show you a simulated representation of 125 million pesos. Sinabi mo 1,000 peso bill, di ba? Show that to the screen, please. I'm sorry. You tell the public, ma'am, if yung nakita mong 125 million pesos in cold cash. Your Honor. Wait. Not done. Counsel, to finish the question, Okay. Attorney Mhm. Bacuel. Can you please confirm if the cold cash you saw 125 million pesos, do they look like that? Your Honor. Counsel? Before the prosecution proceeds with the question, may we just ask as to the source of the photo and how it was generated and produced? Yes, counsel, either it is distorted because the 1,000 peso bills look bigger. Yeah, Your Honor. Is this AI? I mean, Yes, of course. That is simulated. Okay. Is this AI? Wait. Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Is that, Your Honor, artificial intelligence? Is this AI? Yes. Generated? Yes. Counsels, if you will allow the presiding officer. Ma'am Gina, sabi niyo nakalagay po sa kahon, tigi 1,000 bundle. Ilang kahon po? Dalawa, Your Honor. Gaano kalaki po yung kahon? Gamitin niyo po yung kamay niyo. Gaano kataas po? Gaano kataas? Gaano kataas po? Yung kamay niyo po sa baba, yan, para makita po namin. Ganyan kataas at ganito kalapad? Kasing lapad po ng witness stand? 125 million po yan. 2 kahong ganyan. Opo, Your Honor. Binilang niyo po ba? Tinanggal niyo po ba mula sa kahon o hindi na? Tinanggal po sa kahon, Your Honor. Pagkatanggal niyo sa kahon, binalik niyo ba sa kahon? Hindi po, Your Honor. Saan niyo na nilagay? Nilagay ko po sa aking 4 na bag. Ito po yung duffel bag. Parang traveling bag po, Your Honor, na oblong. Traveling bag, 4 pong gano'n. Yes, Your Honor. Okay. The procedure. Your witness, counsel. Sinabi mo, ma'am, na yung 125 million pesos nakabundle into 1,000 peso bills. Sa isa kang bundle is 1 million pesos. Again, para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakita, how does a 1 million pile is? Counsel, is that an actual thing again or a reproduction? Your Honor. Yes, while you're showing the witness, Attorney Bakel. May we just interpose an objection as regards presenting the witness those props, Your Honor, in as much as
the parties are uncertain. The defense is uncertain as to how is that an accurate representation of what the prosecution claims to be, Your Honor. I will ask that question, Your Honor, please. Before I rule on the objection, yes, counsel, ask your question. And kindly don't cover Miss Gina. I'm so sorry. Ma'am, sinabi mo, yung 125 billion pesos nakapile by 1 million peso each. Tama po ba? Opo. And then, yung bills ginamit is 1,000. Tama po ba? Sinabi mo, hindi ka well-versed sa measurement. Yung sabi mo, di ba? Kaya nga, ito yung simulated 10 bundles. The size is similar to 1,000 peso bills. Ma'am, yung 1 milyon, pwede niyo pong hawakan if you want. If you want lang, ha? Ay, lagi dagan, ma'am, ha? Now, yung 1 million pesos, kamukha ba ng isang bundle na ito? Your Honor. Wait. Is that your question, Attorney Yes. Ligutan? Yes, Attorney Bakel. Your Honor, we manifest that upon the examination of assisting counsel, these appear to be just blue-colored lengthwise papers wrapped in plastic with 10 bundles each. How is this an accurate representation of the size of Can I whatever respond the to that? prosecution claims to be, Your Honor? They are yet Well, to lay the proper basis as regards this, Your Counsel Honor. claims it's a mere simulation. Yes. If that is an objection, counsel, I will have to overrule the objection. Witness will please answer. Ma'am, parang ganyan po ba yung bundle ng tigi 1,000 winidraw ninyo? Your Honor, may I know po kung ito po ay is this 100,000? Yes. This one? Is this 100,000? I think we did Sa not- pagkakaalala niyo po, kung tagi 1,000 po yan, Yes. 10 bundle ng tagi 1,000 na ang kabuuan ay 1 milyon sa isang balot ng plastic. Ganyan po ba yung itsura ng inyong winidraw? Yung bundle po yung bundle. Basta nakabalot lang po siya ng silupin, Your Honor, tapos binilang po namin. Ma'am, when you say cellophane, plastic. Plastic. Ito, Your Honor. Kaya nga, so ganyan po yung size. Oo, nakasilyo po, Your Honor. Bagong pera po ba, lumang pera? Bagong pera po, Your Honor. Okay, so mga ganyan nga po yung size. Yun lang ang tinatanong sa inyo ni Attorney Ligutan. Huwag natin pag-usapan yung bigat, yung hugis. We'll go into the weight later. Halos ganyan po ba? Ganito po, Your Honor, basta nakabalot po siya ng silupin. Ma'am, kayo naman. Makita niyo naman kung Parang halos ganito parehas po. Para halos parehas po ba? Yun lang ganun kasimple yung tanong. May similarity gamay, Your Honor. Okay. Kag may manggod siya, lapad-lapad man ang kwarta. Okay. Thank you, Your Honor. Now, Madam Witness. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 125 of these bundles, correct? Yung nakita nyo sa hapon na iyon, December 20, 2022. Tama po ba? Unsa? Yun yung nakita nyo sa Yeah. bangko na in-encash ng Office of the Vice President. Cash, cold cash, sa hapon na yun. Tama po ba? Ano po? 125 million po to, Your Honor, ang nakita nako. Among giihap. Yes. Gibilang po namin, Your Honor. Yeah, 125. Your And then- Honor. Just to clarify, Gina, before Attorney Bakel, before I recognize you, bundle count lang po ang ginawa niyo. Bundle count po, Your Hindi niyo Honor. na po binuksan yung cellophane na sinasabi niyo, yung plastic, binilang niyo na lang po, 125 yung ganun. Hindi na po, Your Honor. Nakasilyo po kasi siya, Your Honor. So binilang niyo na nga lang po, 125 na ganun. Opo, Your Honor. Hindi na isa-isa. Hindi niyo na binilang isa-isa yung bill. Yung tigi 1,000. Dili natin. Hindi na po. Hindi Okay. na. Attorney Bakel, yes. What is your comment or objection?
Your Honor, may we respectfully ask if the props could already be removed, Your Honor, as it's not necessary for the testimony of the witness. It is, Your Honor. It is. Are you very done yet much- with that, with your Not yet, Your simulation, Honor. counsel? Not yet. Okay, Now, wind it up. yes. Now, I'm sure, Madam Witness, with your figure, kanang imong kadakon sa lawas, ma'am, you would not be able to bring yung kadami-daming 125 million pesos in cold cash na iyan. Tama po ba? Tama po. Now, who were with you in the bank yung moment na iyan? Your Honor, ibig sabihin pa kung sinong kasama ko pagpunta sa bangko. Yung nasa bangko na, sa loob ng bangko, kaharap yung 125 million pesos in cold cash. Sino yung kasama mo from the Office of the Vice President kung meron man? Your Honor, before the Yes, witness Attorney may Bacal. answer, Your Honor, the question of the prosecution is totally unrelated to the use of the props, Your Honor. Your Honor, May we I just am request, going Your there. Honor? I'm still not finished. May we just the defense respectfully request, Your Honor, that these be removed until the relevant question is interposed, considering So we that the witness has the right to be respected as well in the Wait. proceedings, Your I Honor. think I see, Attorney Bakel, I think the court sees well, Attorney Legutan is getting to, get to it, Attorney Legutan. Yes. Okay, Miss now, Gina, may kasama po ba kayong ibang tao mula sa OVP nung pinikap niyo yung pera? Meron po, Your Honor. Sino po? Si Asik Ortonio po, Your Honor. Okay, Attorney Legutan, your witness. Okay, now, walang membro ng VP-SPG, okay, yung kasama nyo, yung Vice Presidential Special Protection Group, kasama nyo sa loob ng bangkong iyan. Tama po ba? Wala, Your Honor, pero ang aming driver po ay member po ng BPSPG. Yes, ma'am. Now, even with such large amount of money, hindi nyo naisipan na mag-request ng isang or maraming escort na sasama sa inyo sa bangko tsaka lalabas with those bills. Tama po ba? Objection, Your Honor, argumentative. Oh, Your Honor. Overruled, counsel. Witness will answer. Ang gisama ko po, Your Honor, nakisuyo po ako, nasamahan po ako ni Asik Ortonio. Ortonio lang. Nakiusap ka, nasamahan ka ni Asik Ortonio. Yes, Your Honor. Okay. How did you bring out of the bank yun yung that 125 million pesos? Your Honor, po di ulitin ang question. Okay, paano nyo inilabas ng bangko yung 125 million pesos na iyan? May tumulong po sa akin, Your Honor. Okay, now, sino yung tumulong sa inyo? Yung security ng Okay na. land bank po, Your Honor. This is the question now. Okay. Yung 125 million pesos na iyan, did you put it into bags or you brought them out one by one? Nailagay po yun sa 4 na bag, Your Honor. 4 na bag. So, hindi po hand carry lang yung bills na yan. Hindi, Your Okay, so Honor. now we will give in to what the defense wants, Your Honor, please. Having been satisfied that this person cannot bring out of the bank using her own 2 hands these bills, no, we can now. Attorney J, Assisting you counsel. may now remove. Proceed, counsel. Okay, now, you said you put them sa mga traveling bags. Ilang bags? 4 po, di ba? 4, Your Honor. Can you describe to us yung size ng mga traveling bags na ito? Ganito, Your Honor. Ganyan. Paublong. Okay, now. Okay, paublong. I will show you now representation of 125 million pesos inside 4 traveling bags. Ito yung tanong now.
Okay. 4 traveling bags with bills, 1,000 peso bills inside them. Yung hapon na iyon, ma'am, maalala nyo ba, Miss Gina F. Acosta, kung yung na-withdraw nyo na 125 million pesos na isinilid nyo sa 4 traveling bags, do they look like this? Before you answer, Big Gina, flash on screen. counsel for respondent? Your Honor, we interpose the same objection as regards the use of AI-generated imagery, Your Honor, without laying the proper basis as to how it accurately represents what the prosecution claims to be, Your Honor. No, it has no basis, Your Honor. The and- court will simply note the objection of counsel, and counsel, the court will also take note of your continuing objection with respect to the use of AI-generated representations Yeah. of what he is asking the witness about. If it shows closely or not, what bag she used to bring out the 125 million. Opo. With your permission, counsel, court will note your continuing objection, the use of AI representations. Thank you, Your Honor. Thank you so much. Counsel will please, witness will please answer, Ma'am Gina. Parang ganyan po ba yung 4 na bag na pinaglagyan nyo? Hindi ganyan, Your Honor, kasi ang opening niyan is round. Opo. Yun po. Ang sa akin, ang dinala ko po na bag is pag ganun po ang zipper. Buo, pahaba. Yung kabuuan ng bag. Okay, number 1, yun ang isang pagkakaiba. Kulay, Kulay black. pareho. At 4 na bag, kumasa yung 125. 4 po na bag, Your Honor. Okay. Okay, thank you so much. Ma'am, in putting the bills inside the bag, okay, sino ba yung tumulong sa paglalagay ng mga bills, yung 1,000 peso bills, sa mga bags na ito? Sino yung gumawa niyan? Ako po, Your Honor, ang naglagay ng mga pera sa bag. Alright. May membro ba ng VP-SPG na tumulong sa iyo sa paglalagay ng mga bills na yan sa bag? Wala, Your Honor. Then, how long did it take for you to put all the 125 million pesos into the bags? Hindi ko maalala, Your Honor. Maaalala niyo po ba, kasi sa kayo naglagay doon, maaalala niyo po ba gaano ba kabigat yung isang bag containing piles of 1,000 peso bills piled into 1 million each? Basta mabigat po, Your Mabigat. Honor. What about 30 kilograms per bag? Kung maalala mo. Di ko exactly maalala, Your Honor. Alright. Ikaw ba ay nagkarga ng isa sa mga 4 bags na ito? Wala, Your Honor. Oh, so sino yung nagkarga? Bali, ganito po. Yung kung ang pera ay nandiyon na sa lahat na nailagay na po sa 4 na bag. Sa dihang on a while na ilabas ko na po, Your Honor, tumulong po sa akin ang 2 security guard, Your Honor. Ginano nila, Your Honor, papunta sa entrance ng bangko kung saan naghintay po ang aming sasakyan, Your Honor. Tapos ako, Your Honor, nagtanaw sa 2 ka security, Your Honor. Alright. Now, what about Libel Ortonio? Ano ba yung ginawa niya kung meron man sa paglalabas ng 4 bags containing 125 million pesos in cold cash? May naitulong ba si Ginoong Libel Ortonio? Wala po, Your Honor. Wala. Again, walang escorts, no request for escort. Di po ba? Wala, pero ang amo ang driver, Your Honor, is a member of BPSPG. Isang driver. 2, Your Honor. 2 2 drivers. Okay. Aside from these 2 drivers, yung tanong ko is, aside from the 2 drivers, walang ibang membro ng VPSPG. Asked and answered, Your Honor. Asked and answered, Okay. counsel. What time did you leave the bank
Ano, Your Honor? Anong oras kayo lumabas ng bangko? Di ko exactly maalala, Your Honor. Hindi mo maalala. Now, galing sa trolley, di ba? Papunta ng mga sasakyan. Okay? Sino yung nag-transfer ng mga bags na yan? Misleading, Your Honor. There's no testimony as to the trolley. I did hear trolley as well, Counsel. I will reform, Your Honor. Now, sino ba yung nag-transfer galing sa bangko papuntan sa sasakyan, okay, ng 4 bags na yan? Ask and answer, Your Honor. Attorney Gina, with the indulgence of counsels, sabi niyo wala kayong binuhat sa 4 na bag. Tama po? Wala po, Your Honor. Wala rin binuhat si Ginoong Ortonio sa 4 na bag. Wala, sab, Your Honor. Ang nagbuhat, 2 security guard ng bangko. Sila po ang tumulong sila, Your Honor. Tig 2 bag ang binuhat nila o may trolley silang ginamit? Di kaya ko ka-remember kung nagamit sila og trolley, Your Honor. Ang ma-remember ko, Your Honor, gidrag nila ang 2 ka bag. Tapos, 2 bag kada guard. opo, Your Honor. Isahang labasan yung 4 na bag. Sabay po sila, Your Honor, at nandun po ako, Your Honor, nagsunod-sunod sa ila, nagtanaw, Your Okay. Honor. Okay. Your Alright. witness, counsel. Now, so, paano nyo transfer, dinala, yung 4 bags na yan galing Land Bank Shaw Boulevard papunta sa pinuntahan nyo after that? Gisakay. Sinakay sa Amo ang service, Your Honor. service. Pag sinabing service, ibig yung sabihin, sasakyan. Opo. Ilang sasakyan kung meron man? 2, Your Honor. Kaninong sasakyan yung pinagsakyan ng perang iyan? Sa OBP, Your Honor. OVP. Sumakay ka ba sa similar sa parehong sasakyan together with Lemuel Ortonio? Ako nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Tapos si Ortonio po nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Kaya saan kayo nagpunta after that? Nagpunta po kami sa office po ng OBP. Office of the Vice President. Anong oras kayo dumating doon? If at all? Mga nakaabot mi dito mga 4. Umabot kami doon plus at 4. konti. Okay, 4 or 4 o'clock ng konti? 4 plus ng 4 plus hapon. ng hapon. 4 plus ng hapon. Who assisted you, kung meron man, in transferring the bags from the cars to the office of the Vice President? Kung meron man. Pagdating ko doon sa Port Law, Your Honor, sa office po kasi namin, meron pong talagang naka-duty na mga BPSPG. So, nang naka-arrive na kami sa Fort Law, Your Honor, open ang car, tapos nakita ng BSPG na nag-action ako na kunin ang bag. Nakita nila na dili ko kaya. Tumulong po ang 2 BPSPG, Your Honor, na ang bag makuha doon sa sasakyan, tapos ilagay namin sa trolley. And then? Tapos, sakay na kami, Your Honor, sa elevator na hindi tao ang sumasakay. Ano yung service elevator, Your Service Honor. elevator. Sakay Okay, na now. kami. Saan nyo dinala yung pera? Dinala ko po sa aking extension office, Your Extension Honor. office. Yung 4 traveling bags. Opo, Your Now, Honor. ito yung tanong now, Madam Witness. Hindi po ba, noong November 25, 2024, Committee on Good Government and Public Accountability hearing, sinabi nyo doon, please show the TSN, that's right after encashment, pagkatapos pong ma-encash yung 125 million pesos, tinawagan mo sino? CSO officer, Your Honor. Colonel La Chica. La Chica. To quote, sinabi mo doon, you called him and you told him na eto na yung ready na yung 125 million pesos. Tama po ba? Sinabihan ko po siya, Your Honor, na na-encash ko na po ang cheque for the confidential funds. Yes, ma'am. Question. Ikaw yung special disbursing officer.
Ikaw yung nag-prepare ng confidential, yung physical financial plan. Hindi mo masabi kung empleyado ba. Hindi mo masagot-sagot yung napakasimpleng tanong kung empleyado ba si Colonel Lachica. The question is, why did you have to call Colonel Lachica to inform him, Colonel Lachica, ready na ang 125 million pesos? Bakit? Kasi po, may instruction po sa taas, Your Honor, ng aking head of agency na kung ma-encash ko po ang cheque, i-release ko po kay Sir Lachica, kinsa iyang gi-designate nga special officer po, a security officer po sa Office of the Vice President na siya i-order, Your Honor. Okay, ma'am. Sabi mo, tinawagan mo si Colonel Lachica kasi yun yung utos ng head of agency. Siguro sa ating mga kababayan na hindi alam, sino ba? Sino ba ang head of agency na nag-utos sa iyo as the special disbursing officer na ibigay yung 125 million pesos in cold cash sa isang security officer, Colonel Raymond Dante Lachica? Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am Sara Duterte. You turned over 125 million pesos to Colonel Lachica precisely para siya yung mag-disburse ng 125 million pesos for the supposed confidential activities ng Office of the Vice President. Tama po ba? Misleading, Your Honor. What? Why is it misleading, counsel? Your Honor, the witness has yet to testify on anything that the I'm leading her. question is premised on, Your Honor. Overruled, counsel. Witness said that she was instructed by the head of agency, the vice president, to give the money to, anong word ginamit niyo, ma'am? Transfer? Release. Release. To release the money to Colonel Lachica. Proceed, counsel. Now, hindi po ba na nag-testify ka rin sa November 25, 2024 Committee on Good Government hearing na binigay mo yung 125 million pesos kay Colonel Lachica kasi si Lachica lang yung may alam, siya lang yung may alam on how to implement yung confidential activities. Di po ba? Yes po. Yes Siya po. ang expert. Oh, wait. You can explain po later, ma'am, ha? Okay, Sorry now. po. And you only came to know that Colonel Lachica knows how to implement the confidential activities. Nalaman nyo lang na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities precisely because yun yung sabi sa inyo ni VP Inday Sara Duterte. Tama po ba? Kasi po ang Wait, security. Ma'am, with all due respect po pwede pong sagutin ng yes or no without explanation. Ma'am, I will allow you, pero po ba, pwede po bang sagutin po muna? Yes or no? I will allow you to explain. Your Honor, the witness is answering, Your Honor. May the witness be allowed to finish her answer? She already started answering, counsel. Let her answer and you can continue with your direct. Kindly answer, pakisagot po, Ma'am Gina. Yung katanungan. Your Honor, may I request to repeat the question, Your Okay, Honor? Ulit na lang po, Attorney I will. Ligutan. Nalaman mo na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Kasi nga, yun yung sabi sa inyo ni VP Sara Duterte. Tama po ba? Yes, siya po ang security officer na sinabi ni Vice Presidente. Alright, now, I'm showing you yung transcript, page 140 this time. Do we have it? Page 140.
Tanong sa inyo, Representative Luiso, then why did you give all the money to Colonel Lachica? Yung sagot niyo was, because po may utos po ni Ma'am Inday Sara na sa kanya ko po i-release kasi siya po ang nakakaalam kung paano po i-implement ang mga programs and activities in line po sa confidential activities. You confirm that? Yes, Your Honor. Madam, since sila Chika yung may alam paano i-implement yung project under confidential funds, siya din yung nag-implement ng mga confidential activities. This time, ma'am, hindi na 2022. This time, for 2023, correct? Same question, Your Honor. Okay, I will repeat the question. Since sabi mo, ipinabigay ni VP Sara yung pera kay La Chica kasi siya yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Okay, now, yung tanong is, si Colonel La Chica din, yung nag-implement ng lahat ng confidential activities, this time, ma'am, para sa taong 2023. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, this is the question now. You will agree that handling tsaka yung pagdi-disperse ng 500 million pesos na pera ng bayan, ma'am, pondo ng bayan, hindi iyan trabaho ng isang security officer kagaya ni Colonel Lachica. Tama po ba? Objection, Your Honor. What's the objection? Counsel, what's the objection? Your Honor, the objection is grounded that it's argumentative and it calls for a conclusion, Your Honor. Kindly modify, counsel. It is Okay, now. argumentative. You can modify and get Yes, the ma'am. response you want from the witness. Yes, ma'am. Yes, sir. Now, Madam Witness, hindi po ba na base sa paragraph 3.27 ng Joint Circular 2015, please flash that one, yun yung trabaho ng isang security officer. Refers to a personnel who by reason of his duty or employment has been officially designated to have access to security information. Tanong, andyan ba dyan nakasulat na po pwedeng yung isang security officer yung mag-i-implement ng confidential activities tsaka yung magdi-disburse ng confidential funds ng isang ahensya like the Office of the Vice President? Same objection, Your Honor. Argumentative and calls for a conclusion. If she knows, counsel, because she answered that she based her actions on the based on JC 2015-1. Ma'am Gina, pakisagot po yung tanong. Bahagi po ba ng trabaho ng security officer ayon sa joint circular ang tumanggap ng confidential at mag-implement ng confidential funds? Siya po ang may alam, siya po ang eksperto, Your Honor, sa pagpatupad po ng confidential operation and activities, Your Honor, kasi siya po ang may access when it comes to national security, Your Honor. Ayon po kanino, ma'am? Ayon sa joint circular, ayon sa interpretasyon nyo, o ayon sa utos sa inyo? Ayon po sa joint circular, Your Honor. Saan po sa joint circular? Alam niyo po? At saka ayon po sa utos ng head of agency kasi meron po siyang security officer na order, Your Honor. Counsel, your witness. Of course, iisa-isahin natin yan. Sinabi mo nasa joint circular, yung basihan, na po pwede yung security officer, okay, mag-disburse ng confidential funds. Ma'am, I will give you all the time you will need. Basahin. 2015 circular. Saan dyan? Saan dyan makikita yung sinasabi mong po pwedeng security officer yung maggasta, disburse ng confidential funds? Your Honor, based po sa aking nalalaman sa GC, ako po ang special disbursing officer. Ang gawain ko po, Your Honor, is to disburse. Pero ang pag-implement po
ng mga confidential operation activities in related to confidential funds, yan po ay saklaw po sa trabaho po ng isang security officer kasi wala po akong alam, hindi ako eksperto, Your Honor, sa pagpatupad ng various confidential activities or operations on the grounds, Your Honor. Okay, I will tailor, I'll make this narrower. Yung pagdi-disperse, yung pagbabayad, paggagamit ng confidential funds, based sa circular, trabaho ba yan ng isang security officer? As in answered, Your Honor. Wala pa. Overruled. Witness will please answer. Ano po yan? Trabaho po ba ng isang ng isang security officer yung paggamit ng confidential funds, pag-disperse ng confidential funds? Trabaho po ba yan based sa circular? Basta ang trabaho ko, Your Honor, ako po ang disbursing officer, Your Honor. Ang pagpa-implement po ng various confidential activities in relation po sa confidential fund, Your Honor, ay saklaw po sa trabaho ng security officer, Your Honor. Kasi Ma'am Gina. confidential po yun, Your Honor. Ma'am Gina, ang tanong po, trabaho ba ng security officer gastusin, i-release, ilabas yung confidential fund na dinisburse po ninyo? Kung oo po, saan sa joint circular nakalagay yun? Ano yun, sir? Trabaho po ba ng security officer gastusin yung nirelease yung confidential fund? Iba po yung implement. Siyempre, siya yung magagawa ng surveillance. Siyempre, siya po yung kukuha ng mga operative na sa intelligence. Pero yung paggastos po, trabaho po ba ng security officer gastusin yung dinisburse ninyong confidential fund? Hindi po, Your Honor. Trabaho po yung ng disbursing officer, Your Honor. Pero, pag na-release ko na po ang pera sa kanya, Your Honor, pinareceive ko sa kanya, Your Honor, magbigay po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. Yun po ang signed or evidence, Your Honor, na nagawa, na-implement na po niya, Your Honor, ang mga various confidential activities or operations, Your Honor, sa ground kasi siya po ang expert, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, ang ginamit niyo pong salita, release. Yes, Yung Your pag-release po nyo ng pera kay Colonel Lachica, dapat i-liquidate na po niya yun? I-liquidate po niya, Your Honor, after po, matapos po ang pagpa-implement ng various confidential activities po sa ground, Your Honor. Kasi siya po ang eksperto, Your Honor. Pero siya po ang gumastos ng pera sa iba't ibang nakatanggap ng confidential fund. Tama po. Ano yun, Your Honor? Siya po ang gumastos ng pera at nag-abot ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya base sa intelligence at confidential operations niya. Tama po ba? Siya po, Your Honor, kasi siya po ang may alam kung paano po i-implement ang mga confidential operations activities, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Hindi po ba akong sang-ayon alam. sa joint circular, kayo dapat ang nagdi-disburse direkta sa beneficiary o recipient? Hindi naman po sinabi, Your Honor, na ako ang magpunta doon sa ground, Your Honor. Kasi wala po akong alam, Your Honor, kung ipapatupad. Wala po akong security, wala po akong access, Your Honor, sa tinatawag na national security information, Your Honor. Huling katanungan po kaugnay nito bago kayo ipasa kay Atty. Lagutan. Sa pananaw niyo po ba, sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginamparan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient po ba si Atty. Lachica, si Colonel Lachica o tagapagbigay lang siya ng perang ni-release niyo sa kanya? Wait. Yung pera po ba'y tinanggap ni Colonel Lachica para sa sarili niya? Hindi, Your Honor. Tinanggap po niya para ipamigay sa ibang tao? Tinanggap po niya, Your Honor, para po, Your Honor, sa mga gastusin in relation po sa pagpatupad ng confidential activities or operations, Your Honor. Kasi siya po ang may alam, Your Honor, at saka confidential in nature po, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, hindi siya recipient, si Colonel Lachica? Yun po ang explanation ko sa iyo kanina, Your Honor. Hindi nga po siya recipient? Dili, Your Honor. Okay. Dili is hindi. Now, you say, Attorney may I proceed, Lagutan. Your Honor?
you said that you gave the 125 million pesos to Colonel Lachica, siya yung nag-disperse. Sabi mo kanina, una, kasi yun yung nakasulat sa Joint Circular 2015-01. And then, sabi mo, and that not only that, sinabi mo rin, kasi yun yung utos ng head of agency, si VP Inday Sara. Now, you were asked saan sa circular nakasulat na po pwedeng mag-disburse ng confidential funds. Isang security officer, hindi mo mahanap. Tama po ba? Tama po ba, ma'am? Yes or no? Yes or no? This is a premise to the next question, Your Honor. Witness may answer, counsel. Yes or no? Pakisagot po, Ma'am Gina. Kung hindi niyo po naunawaan, paulit niyo po yung Wala tanong. sa Circular 2015-01 nakasulat dyan na po pwedeng si Colonel Lachica as security officer yung mag-disburse ng confidential funds. Wala dyan. Wala dyan. Yes or no? Wala, Your Wala. Honor. So therefore, we are left with only the remaining reason why you gave the confidential funds to Colonel Lachica. Kasi yan. You said yung pangalawang rason. Hindi, dalawang rason po ang ibig sabihin ko, sir. Okay, ma'am, no question yet. Hindi po tayo nag-aaway. Yes po. You gave the 125 million pesos kasi utos ni VP Sara sa'yo. Tama po ba? Isa po yan sa rason, sir. Yes or no? Yes. Despite nothing Let the witness in the answer. circular. Yes or no? Argumentative and ask and I answer. will ask the Your next Honor. question. Please answer the question, Madam Witness. It's quite easy to answer. Unsa to, sir? Despite Ano not po? being in the circular na po pwedeng sila Chika yung mag-disburse ng confidential funds, binigay mo pa rin sa kanya. Tama po ba? Dili na ko ihatag, Your Honor, kung wala siya gi-appoint nga security officer, Your Honor. Or That's is her it interpretation, counsel. Yes. That's her interpretation and reason why she gave it to Colonel Lachica. Or is it because you cannot dare question the Vice President's instruction? Objection, Your Honor, There is argumentative. more than I willing would to answer that. sustain it because it was asked and answered already. She gave two reasons, counsel. Number one, that Colonel Lachica is the one who knows how to implement it. Tama po. And number two, dahil inutos sa kanya ng Vice President bilang head of agency. Tama po, Ma'am Gina? Tama po, Your Yun Honor. po yung dalawang rason ba't niyo binigay kay Colonel Lachica. Yes, Your Honor. Okay. Now, Madam Witness, I'm showing you now a video. Okay? Where you said you entrusted the confidential funds in the amount of 125 million pesos to a security officer because the Vice President directed you to do so, and you merely complied. Can we play that? Comply? Oh, wait po. Wala pa po. Wala pang question. Sorry. Sorry po. It's okay po. No need to be sorry po. Counsel, you have 3 minutes. Is this your last Yes, Your Honor. question Last for the afternoon? For this afternoon. Let's play it. And then, since part of your job as a special disbursing officer is the disbursement of this amount, please enlighten us. Paano nyo po ginastos, ibinayad, inirelease itong 125 million pesos? Ganito po ang nangyari, ma'am. Nang ma-encash na po ang kwarta, ang pera ay ang cheque, nag-inform po ang aking head of agency na i-release ko po sa aming security officer. So while on the way na po ako papuntang office, I called up the security officer informing him na na-encash ko na po ang cheque. You informed the security officer? Yes po, ma'am. Can you please mention the name of the security officer? Si Colonel Nolasco din ho ba yan? Hindi po, ma'am. Sino po yan? Si Colonel Lachica po. Colonel Lachica. Can you please enlighten the committee? Sino po ba si Colonel Lachica? Si Colonel Lachica,
po ay siya po ang ground commander ng aming BPSPG na na-assign po sa Office of the Vice President. Okay. So you inform Colonel Lachica that you have encashed already the check. Yes, How ma'am. about the physical handing of the money? Mm. Kailan po nangyari yan? December 20 din po. Magkano po ang binigay nyo kay Colonel Lachica? Binigay ko po sa kanya lahat ang 125 million po. At saan po dinala ni Colonel Lachica? Yan ang hindi ko na alam, ma'am. Sandali lang po. Anong oras po ba kayo nakabalik sa OVP? Mga around 4 p.m. 4 p.m. Opo. How long did it take you? I think that's it, Council. Okay. Which one? Okay. Let's go to a next video for this point, Your Honor, please. That is, can we show it? Million po. You were able to check if the items and the amounts provided in the object of expenditure total to 125 million. You checked that? Yes, ma'am. Okay. Tanong, Miss Acosta, what gave you the confidence? Ano ang nagbigay sa inyo ng lakas ng loob na ibigay ang buong 125 million kay Colonel Lachica, considering that he is not the accountable officer because it is you who is the accountable officer? May approval po kay Ma'am Inday Sara. And without the approval of the Vice President, will you give that to Colonel Lachica? Hindi po. Do you know Colonel Lachica? Yes po. Okay. And lastly, last point, Your Honor, please. At TSN, page 137 of the TSN, marked as P1, PI 1G for the prosecution, please. That will be the last item for this afternoon for the prosecution. Show it, please. Do you trust Colonel Lachica, Representative Luistro, Acosta? I trust Lachica. I trust Lachica kasi ginatrust po siya ng aking head of office, Inday Sara. Representative Luistro, in other words, the only reason why you're giving your trust to Colonel Lachica is because of the instruction of the Vice President. Ms. Acosta, yes ma'am. Luistro, tama mo ba? Acosta, yes ma'am. Luistro, without the instruction of the Vice President, you will never give the entire amount of the 125 billion pesos to Colonel Lachica. Ms. Acosta, what was your answer to that question? Nadya, sir. Basahin mo. Yes, ma'am. That will be all for the prosecution this afternoon. But you will still continue with your direct tomorrow, Council. Yes, Your Honor. Thereafter, we will proceed with the cross of Council for Respondent. Ma'am Gina, pansamantala po kung yung pagpapaliban, yung inyong testimonya, balik po kayo bukas, ha? Opo, Your Honor. Kung maaari po, yan ang nasa bisa pa rin ng parehong sabinang inisyo po namin para po hanggang sa bukas. Para ipagpatuloy po nyo inyong testimonya sa hukumang ito. Yes, Okay Your po, ma'am? Honor. Thank you, ma'am. You're excused, ma'am. Pwede na po kayong Salamat bumaba po. sa Salamat witness stand. po. Just for some administrative matters, the court is in receipt of a 13 August letter of Mr. Lemuel Ortonio asking for leave or to be excused from attending the hearing this week because he is going to take a scheduled psychologist licensure exam administered by the PRC.
Given that we are not yet through with Ms. Gina Acosta, and we still have witness Eduardo Fajarda. Court finding merit in the request and good faith on the part of Ortonio hereby grants the request of Mr. Ortonio so that he can take his licensure exam this week. The court will, however, inform him in advance that we will be issuing a subpoena for him to attend this hearing on Monday after he shall have taken his licensure exam. And a second matter, for the information of the senator, judges, and the parties, the clerk of court has completed a comparison of the acknowledgement receipts marked as exhibits by both parties. Based on the acknowledgement receipts so far submitted, it appears that there are 3,616 common acknowledgement receipts, 2,666 pertaining to the Office of the Vice President, and 950 pertaining to the DepEd. All ARs are marked by the counsel for the respondent, have corresponding ARs from the panel of prosecutors. We note, however, that out of the total of 4,492 acknowledgement receipts of the prosecution, 876 have no counterpart acknowledgement receipts from the respondent. We shall be furnishing both parties with a copy of the clerk of court's findings as well as the senator judges for your information and reference. Forgive us, given the inclement weather, we will be adjourning session early in the Senate also by instruction of the Senate President. That's why we're adjourning trial again. Also, a bit earlier today. We will see you tomorrow unless trial is canceled or unless session is canceled due to inclement weather. For the meantime, there being no other business to be taken up, trial is hereby adjourned until tomorrow, August 18 at 10 o'clock in the morning. Tuloy na pong nag-adjourn mga kabombo ang ikalabing-anim na trial day at yan po'y week number 7 na napapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Napaaga ho ngayon mga kabombo at hindi na po nagbigay ng karagdagang pangdahilan o rason si Trial Presiding Officer Senator Francis Escudero at tuloy na nga pong natapos nag-adjourn ang Senate Impeachment Court. Tuloy po bukas ikalabing-pitong araw o trial day ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Week number 7 pa rin po tayo dito ho sa nagpapatuloy na paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Counting recap lamang bago tayo tuloy ang mga exit sa ating pong special coverage mga kabombo. Nagsimula po kanina ng alas 10 ng umaga itong ikalabing-anim na trial day at agad pong isinalang ng House Prosecution Panel itong si Miss Marivic Pareja. Siya po ang head ng House Legislative Information Bureau. Siya po'y napasampina or ipinatawag ng Senate Impeachment Court para ipresenta niya or i-authenticate yung records na hawak ng House of Representatives. Pangunahin po dito yung ilang mga record na nagmula sa may House Committee on Good Government and Public Accountability. Kung babalikan po natin sa last part kanina, may iprinesenta ang House panel na kopya nung naturang pagdinig. Yan po ay noong pagdinig doon sa confidential funds at yung sa last part, sa later part, ay noong dinidinig ng House Justice Committee yung impeachment complaint against kay Vice President Sara Duterte. Maalala ko, yan yung time na pinapakinggan ng House Justice Committee yung sa last part, grounds nung complaint. Nauna ho kasi sa form and substance and then sa third, yung sa grounds. And that was the time na tinatanungan ni Representative Jervil Luistro etong si Gina Acosta kung hindi ba utos ni Vice President Sara Duterte na i-present or ibigay kay Colonel Lachica yung pera, 125 million pesos, hindi mo ba gagawin? At ang sagot diyan ni Gina Acosta, opo, or hindi raw niya gagawin kung hindi siya inutusan ni Vice President Sara Duterte. More on this sa recap mula kay Bombo Jello Aganan, mula po dyan sa may Senate Impeachment Court. Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis, adjourn na nga ang day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maaga itong tinapos
ng impeachment court kung saan alas 2 pa lang ay nag-adjourn na. At sa usual naman, Bombo Genesis, ay alas 3 natatapos itong impeachment trial. Pero bago yan, Bombo Genesis, balikan natin ang mga naging highlights o ipinunto nitong si Attorney Amando Ligutan ng House Prosecution Panel sa kanyang direct examination dito kay Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Unang-una, Bombo Genesis, question agad ni Ligutan kung bakit hindi isinama sa physical and financial plan ang mga activities ng Office of the Vice President sa fourth quarter ng 2022. Kung base naman umano sa response ng Office of the Vice President sa Audit Observation Memorandum ng Commission on Audits, July 2022 pa lamang na-identify na ng OVP ang umano'y mga program para sa surveillance activity ng ahensya. Hindi ito nabigyan ng malino na sagot ni Acosta, Bombo Genesis, kaya umusad agad ito si Ligutan sa kanyang pangalawang punto kung saan dito naman question niya kung hindi ba minadali ang pag-release ng disbursement voucher kung saan pinirmahan umano ito ng lahat ng accountable officers sa isang araw. Sagot naman ni Acosta dito, Bombo Genesis, dumaan naman daw ito sa regular na proseso ng kanilang opisina. Dito din nabigyan linaw, Bombo Genesis, sa pagtatanong ni Attorney Ligutan sa parte naman kung paano na-withdraw at prinoseso itong pag-withdraw ng 125 confidential funds o 125 million confidential funds ng OVP para sa last quarter ng 2022. Dito, kinumpirma ni Acosta, Bombo Genesis, ang mga testimonya ng mga nakaraang bank officer na naging testigo dito sa impeachment trial na sinilid itong 125 million peso sa 4 na bag lamang. Sabi nga nito ni Acosta ay parang travel bag lamang daw itong pinaglagyan. Lumabas din na si Attorney Lemuel Ortonio lang ang kasama ni Acosta na siyang pinakiusapan pa umano niya para samahan siya sa pag-withdraw dito sa 125 million peso at ang dalawang driver mula naman sa Vice Presidential Security Group, Bombo Genesis. Tinanong dito ni Ligutan, Bombo Genesis, kung paano na naproseso itong transfer ng pera mula sa bank papunta ng office at dito nga ipinaliwanag ni Acosta na tinulungan siya ng mga security guard ng bangko na mailagay itong mga pera sa sasakyan, Bombo Genesis, hanggang sa bumiyahe sila mula bangko papuntang OVP at ang pagdating doon, Bombo Genesis, ay ninotify niya na o tinawagan niya na itong si Colonel Raymond La Chica na head ng Vice Presidential Security Group, Bombo Genesis, para ipaalam na na-withdraw na nga o na-encash na itong confidential funds at sinabi niya nga na dahil ito sa utos ng head of agency na si Vice President Sara Duterte na i-release ang pera kay La Chica. Dito pumasok, Bombo Genesis, itong mga katanungan ni Attorney Amando Ligutan kung tama ba itong ginawa ni Acosta na ipasa itong pera o i-transfer o i-release itong pera kay La Chica sa kabila ng pagiging security officer lang nito at hindi SDO. Dito in-establish ni Ligutan, Bombo Genesis, na walang nakalagay sa Joint Circular 2015-01 ng COA na dapat itong si La Chica bilang security officer ang magpapamahagi o mag-disburse nitong mga pera ng confidential funds, Bombo Genesis, doon sa mga informant o paggagastusan, Bombo Genesis. Pero ay giniit nitong si Acosta na siya umano ang disbursement officer, ngunit si La Chica aniya ang may alam sa pag-implement ng mga program ng activities ng confidential funds ng Office of the Vice President. Kaya inirelease niya umano itong pera at inamin niya rin dito na si La Chica ang nagbibigay o nagdi-disburse nga ng pera sa mga informant o nagbabayad dahil wala naman umano siyang alam dito kasi confidential na ito. At iginiit niya, Bombo Genesis, na hindi naman daw specific nakalagay doon sa Joint Circular na siya dapat ang pupunta doon sa field para magbigay nitong mga bayad nga o pinaggagastusan nitong confidential funds ng Office of the Vice President, Bombo Genesis. At sa panghuli nga, Bombo Genesis, in-establish na Ligutan na kahit hindi nakasaad sa Joint Circular na hindi trabaho ng security officer ang pag-disperse ng confidential funds, inirelease pa rin ito ni Acosta dahil sa utos ni Vice President Sara Duterte at binalikan nga ni Attorney Ligutan itong mga transcripts at videos doon sa isinagawang pagdinig ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa House of Representatives kung saan kinumpirma nitong si Gina Acosta na hindi niya ibibigay
hindi niya pagkakatiwalaan itong si Colonel La Chica na head ng VP-SPG kung hindi dahil sa utos ni Vice President Sara Duterte. Bombo Genesis. Oo, hindi nagbigay ang Senate Impeachment Court ng ruling doon kay Attorney Ligutan Bombogelo. Ano? Ewan ko kung sinadya ito ng Senate Impeachment Court, pero ang sabi ni Senator Chis kanina, magpapatuloy yung direct examination bukas ni Attorney Ligutan. So possibly hintayin muna matapos yung papel ni Ligutan doon sa pagpresenta kay Acosta, no? Bago ibigay yung ruling. Mga kadyan, Bombo Genesis, sapagkat ito nga si Attorney Ligutan ang nag-direct examination dito kay Acosta, Bombo Genesis. So yun yung sinasabi ni presiding officer, Bombo Genesis, na hindi pwede o hindi maaaring magbigay ng mga komento o kaya pahayag itong mga miyembro ng mga private prosecutor at House Prosecution Panel nang may kaugnay sa merito ng kaso dito sa nagpapatuloy na impeachment trial dahil kabahagi nga sila, Bombo Genesis. So makikitaan ito ng kanilang Bombo Genesis na parang violation doon sa Rule 18 ng impeachment courts. Kaya ginit na nitong si presiding officer na magtalaga na lang sila ng spokesperson nang sa ganun ay hindi nadudungisan o hindi natatamaan itong credibility ng impeachment court sa nagpapatuloy na impeachment proceedings. Bombo Genesis. Bago tayo magtapos, Bombogelo, wala akong narinig kanina na dahilan mula kay Senator Chis kung bakit medyo napaaga yung pagtatapos ngayon, pero pinaburan niya yung maagang pagtatapos ni Attorney Ligutan habang ipagpapatuloy bukas yung direct examination. Anything sa inyo dyan, sa end ninyo, kung may narinig kayong anumang posibleng pag-uusapan ng mas maaga ng Senate? Yan, Bombo Genesis, ang kukumpirmahin natin dito naman sa isasagawang press con itong si impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol, sapagkat walang detalye pang inilalabas kung bakit napaaga itong pagtatapos ng impeachment trial at maaga naman ang pagkukonvene nitong Senate. Pero alam naman natin, Bombo Genesis, na nakakaranas ng mga pabugso-bugso at malakas na buhos ng ulan ng ibang parte ng Manila at nakakaranas din ng ang ilang parte o lugar ng pagbaha, kaya siguro ay mas pinaaga na ang pagtatapos nitong impeachment trial. Pero yan, kukumpirmahin pa natin, Bombo Genesis, nang sa ganun ay mabigay natin sa mga kabombo at Kester Nation natin yung konkretong impormasyon kung ano ang naging dahilan ng impeachment court at ng Senate as legislative body kung bakit maagang pinatapos itong impeachment trial ngayong araw. Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat, Bombogelo, from UN. At yan muna ang latest mula dito sa Senado ng Pilipinas. Ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Abangan po ninyo mga kabombo ang mga karagdagan pang mga balita dito po sa impeachment trial. Of course, sa lagay po ng ating panahon at iba pang mga mahahalagang impormasyon. Tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines at www.bomboradio.com at sa ating pong social media pages. Ang pwede po ninyo kaming subaybayan sa pamagitan po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. And of course, sa X or sa dati pong kilalahang Twitter. Yan ay sa pamagitan po ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, mga kabombo. Mamayang alas 6 po ng gabi, abangan ang Bombo Network News Evening Edition. Yan po'y magsisimula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan.
Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in mga kabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipaanhan behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibaroi ang gintikangan han balita. Surii ko ng source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini i-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo hiton kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig hapag iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa,
nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras na nato na mga kapumpay maring 25 minutos na ito na nakalabay ito na alas 2 ito ni Kolop. Welcome back mga kapumpay nga Kolop sinirangan na Visayas latest summer biliran nga na Metro Tacloban na haton matig pamaratiha bugos nga ringon kundi na naabot iton puwersa iton Bombo Radio Tacloban maupay maupay nga Kolop hayo nga tanan mga kabombo. Kaya mga kabombo, adi na kita mga kabombo, ito na petsa 17, ito na bulan, ito na Agosto, tuig 2026. Madalumdumay, mga kabombo nga Kolop, ito na Marte, ito na Lunes, so nagdadali. Ito na Lunes, yan na nga adlaw, diba? Inautunta mga kabombo, nga ada kami ton iyo maupay nga kahintangan diba kay bisan kun baga madalumdom still diba ini na mapasok lagi hapon mapingit lagi hapon ito na kapaso. So ayun na mga kabombo, ini na always remember to bring your water diba your maging kung ano man iton iyo pwede makuha nga dahil iton iyo mga panimalay nga mga panangga hiton na tubig uran or hiton na kuan hiton na sira kada ba na dad aniyo mi kuan mapayong jacket or kalo or kung ano man iton nga da nga pwede niyo maging panangga hito na tubig uranan. Ayakan pa man nga ditaton ka sa gabay, no? Mga kabombo, ininayaw gyapon ninyo hikalimte ito na mga make-up. kung kawo ito na malalakat, di ba kailangan mahusay lagi hapon kita para ito mga babae. Kaya kung ito lalaki na gamitin make-up, okay lagi hapon. Di ba? Make-up, ito iyong lipstick, di ba? Para pakak lagi hapon iton iyo aurahan, diba? So ayaw gihapon hikalimten mga kabombo pagbubutang iton sunscreen, diba? Kay para liwat diri masunog dayon iton imo liwat
kuan ito nimo nawong no or ito nimo lawas diba kay protected ito naton mga lawas sa mga kabombo ito mga sugad nga butang diba para somehow bendirigad man kita maduruhan ito na pagkakamayada hinin sakit diba nga sa rin pa man mga kabombo para maging protektado kita in alayon diba proteharin niyo iton iyo mga kalugaringon na pangagadara ka mo iton mga essentials nga kinahanglanon niyo ano mga kabombong yan sarang pa man mas makure kundi rin nato na proproteharan ito nato mga kalugaringon kay ano kaya kita lagi hapon iton na makukurian diba nga asya tong tato nagdidirian diba so yun na ano mga kabombo yun ang watak na iniinupda ko hininiyo. Nga to na taramdahan nga kahapon na lamang. Diba? Nga pag-restoryahan tayo mga kabombo iton mga butang. Diba? Nga magkakagpalipay haaton. Diba? Ini naman gano'n mga kabombo nga istorya iton kinabuhi. Iton ato na letter senders. Ngayon, syempre, itong mga sunata, gigahatag aton itong Bombo Music Festival. Diba? Kay, sa rin pa man ng mga kabombo, waray na room haton yan na. Waray na puwang haton yan na. Ito na mag-problema kita. Ito na ato na mga problema. Diba? Let the problem you. Ano mga kabombo, ayaw niyo, hayae, nga gubaon, itong problema niyo. Ito na iyo kalugaringo. Diba? So, hayain niyo. Nga itong problema no, ma'am problema ha iyo. So, dire ito niya naiwasan itong problema ng mga kabombo. But, ano nila ito haton kung paano natin i-handle ito ng mga situation. Diba? So, always be happy lang kita ng mga kabombo kay waray kita mahihimo kung magpapadara kita, magkaka-wrinkles la kita, mas malalagas na kita dayon, diba? And kuha natin yun na happy lang, diba? Always put a smile in your faces, diba? So, ayun na, ano mga kabombo, yun na, nuro niya, ano mga kabombo, ito na atin pagbalik, yun na, mag-i-restorya kita, ito na, kung ano ba ito maupay yan na, diba? Kung ano balitaw, ito na, istorya, ito na kinabuhi ito na ato na letter center. Kaya kung ngayon, ano mga kabombo ito na iyo makakaupo at iyan ang atak na bombo niya magpilingan. Darawhano, ano pa ba ng mga kabombo ni Bombo Ninya ini na Lunes. Yan ang adlaw. So let's continue there with a happy heart. Let's keep on smiling and being happy lang mga kabombo kay waray rason para maging mas sulubon kita. Chul-chul babisan man ko na bagadanay, ini naman na kita mga problema gin kakatubang atin mga kinabuhi. Smile lagi hapon kita. Iton ayat, iton kinabuhi. So, say welcome yun mga kabombo to officially start. Ito na aton at taramdan nga kahapon lamang. Adin mga kabombo pipira nga mga sunatan. Igahatag aton. Ito na Bombo Music Festival. So, yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love meant by
But here you are to remove that bend. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang
magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin. Sa iyong bagong minamahal, huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko.
segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba hanap ng iba? Bigay ko man lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Naturo ko ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na butanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Kuryente-pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka, pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #EndTheStigma.
Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest kan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan ni malayo kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalay. Oras na natin na mga kabomboy na may dalagta 11 minuto. Sa nalay ito nasasalin og sa mag alas 3 ito na kulop. Ganyan nga tayo mga kabomboy, hindi na kadiyong talutanay ito na aton announcement. Nga kundiin, ano mga kabomboy, magpapadayon ito na yung swerte kaya nagpapadayon nagihapon. Ito na aton na kinada si Mana nga pa-promo nga swerte sa Palengke 2026. Balda balik pa premyo, may cash pa. Kundi na mga kabomboy, maabutan na 9 million pesos total prizes nationwide. Ito na naghuhulatan nga mga papremyo para haiyo. Yes mga kabombo, 9 million pesos total prizes nationwide. Yinukot-yukot nga kasiyahan nga na gift packs. Ito ni iyo madadawgan. Ito na ato na weekly prizes. Nga na syempre mga kabomboy, mas dako nga cash prizes. Ato naman na grand draw, hindi nga ato na pa-promo. Mas marisyo, nga na mas exciting yan mga kabombo yan ang atuig. Ito na ato na swarta sa Palengke promo. Mahitungod nga may ada kamo 3 ways to win. Or, tulong ang mga pamaagi para makadaog. Gini nga ato pa-promo ng mga kabombo in para haiyo. Waray halo nga fake news, so waray halo nga hocus sa pocus. Sa talaga naman, nga ano mga papremyo in igpapanhatag haiyo. Ito na kinada si Manang aton weekly studio nga na Palengke Draws. So ano mga kapombo, ito na mga pamaagi para kamo ini na makadaog. Or ito na ato naman na 3 ways to win. Siyahan nga pamaagi ng mga kapombo para makadaog. Ito na aton pa-promo in amo ito na weekly studio draw. Nga kundiin, napakasayon lahi ano mga kabombo iton iyo bubuhato na para makabuligyan nga na makadaog iton ato na pa-promo. Igbutang la, sulod iton white envelope, iton iyo proof of purchase or sponsor's product nga lakip ha ato na pa-promo. Igsurata lo iton white envelope, iton imo ngaran, edad, address, contact number, perma, week number nga nangaran ito ni imo liwat proof of purchase nga gingamit. Igsurat gihapon ni makabombo nga promo title naton no, igsurat ito na aton promo title nga nig-address sa Bombo Radio Tacloban. Pwede niyo nga igulog ang makabombo ito niyo mga entries sa mga aton designated drop boxes. So kada may sano sa area, ano mga kabombo ito na aton drop boxes inina naka-located nga dahamay SJ General Merchandise, Emerald Grocery Store, nga na Daily Grace Mini Mart. Nga diluwa tayo makabombo kamay Maras-Baras area, ininaari ito aton drop box sa may Winsel Mini Mart nga na Mikyu. So, pud gihapon na makabombo kamay ada drop boxes sa gadiha may downtown area, kundi hamay Gomez Street at makabombo ininada tapos commercial nga na Salazar Street naman ininada Sam's Trading. So may naghihapon kita ng makabombo mga special prizes nga kundiin mabunot kitahin usang winner nga makakadaog ito na ato ng limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th Anniversary AM to FM radio set. Nga kundihin ang makabombo hindi rin hiya naka-fix dial hausa lang nga estasyon. Diba? May din hiya LED light, rechargeable, ngan pwede nga dad-on bisan nga ina. Ngan,
with a 500 pesos cash pa niya. So, hain ka pa man, mga kabombo. So, labot pa ito nito na aton weekly studio draw ay may nakagihapon tsansa nga makadaog ito na aton naman weekly palengke activation or event. Daga kundiin, aton weekly palengke raffle draw ng mga kabombo ang Bombo Radio Tacloban personal ina mabisita ang mga merkado o palengke nga aton napili. Kundiin kita inin magdudumara hiton aton ng mga aktibidad. So aton na weekly palengke raffle draw mga kabombo may kita napulo ang winners hintig 1,000 pesos cash. Nga na 500 pesos worth of gift packs. Sa laki pa aton 500 pesos worth of gift packs sa mga kabombo amo iton balde nga may nasulod nga duha nga kumeya 3Q palabok. Usa ka box hiton MX3 nga may ada na pulo ka sa shay. Nga tulo nga holiday beef loaf. So ini ano mga kabombo nga aton pa promo inamahagos hiton na 7 ka semana. Kundiin ang mga non-winning entries in qualified lagi hapon hiton aton naman na grand draw. Siyempre, mga kabombo, ato ni katulungan pamaagi para makadaog in pinaagi gihapon nito na ato ng weekly palengke event. Nga kundiin, magkakaada kita in video kay challenge, mga pamulay, nga iba pang aktibidad, kundiin ka mo inin pwede makadaog in cash prizes. At so talaga naman nga sigurado, marisyo ito na ato ng weekly palengke events. So, ama doon mga kabombo, ay napamaagi para kamo ina makadaog hiton ato na pa-promo. Pero syempre, pag-abot naman na makapong hiton ato na grand draw in mas dagko nga mga cash prizes iton iyo madadaugan. Mahitungod nga may rikta mga guaranteed prizes para ha mga entry senders ito na Bombo Radio Tacloban. So aton weekly studio draw mga kabombo, ito ni pwede nga madaugan. Aton first prize, ina makakakarwati no 5,000 pesos cash. Hato naman second prize, ina 4,000 pesos cash. Nga hato naman third prize, ina makakakarwati na 3,000 pesos cash. Nga tulo, nga consolation prizes, ito na makakakarwati tig 1,000 pesos cash. So aton grand draw prizes ng mga kabombo, na aton first prize, ina makakadaog 25,000 pesos. Ato naman second prize ay 15,000 pesos. Nga nato naman third prize ay na makakadaog 10,000 pesos. Nga syempre, ano tumataging nga 1 million pesos nga ato na grand prize. So yes mga kabombo, amo at dito niyo pwede nga madaugan hito na ato na grand draw hining ato pa promo nga Swerte sa Palengke 2026. Yan na liwatan mga kabombo. Inakadion liwat naton, ito na aton liwat mga proof of purchase nga pwede niyo paliton nga naggamiton nga entry para makabulig nga na makadaog hiton aton pa promo. Saan nga din makapumiton adyo na moto sarsaya nga kundi na duhang ante sa shade of sarsaya oyster sauce and any size. Para sa kumakapit na lilimnam na nagpapasarap ng one pot dishes sa gaya ng fried rice, adobo at marami pang iba. Kapit ang sarap, kapit ang saya sa Sarsaya Oyster Sauce. Ikaduha agad mga kamomito na holiday sun pride nga kundiin. Duha nga labels of holiday corned beef loaf or a combination of both in any size in pwede na. All day holiday beefy meaty linamnam. Nga, mga kamombo, in pwede gihapon din mga kabombo iton Pure Gold Supermarket. Taga kundiin, mga kabombo, kinahanglanan na kamo pumalit bisan ano nga nagkakantidad na 300 pesos nga dito inyong mga resibo. Nga may dapetsa nga June 2026 onwards from Pure Gold pwede na niyo maging entry ton iyo resibo. So Pure Gold, always sa panalo. Saglit ano pa ba din mga kabombo, hulog na nga na pagkirigta kita yan ng Sabado. Mga kabombo, ika-22, August 22, mga kabombo, nga daha may GMA Public Market. So, otro mga kabombo, bulig na kamo, hiton aton Swerte sa Palengke 2026, sa balde pa premium, may cash pa.
Over 9 million pesos kasyahan total prizes nationwide. Dito naghulat iyon mga kabombo duro dahil ito na Bombo Radio nga na Star FM. So oras nato na mga kabombo may nagta 1 minuto nala ito nasasalin o sa mag alas 3 ito na kulo. Pagandamo mo nga salamat mga kabombo iyo pag-upod. Ako niya nakatak na hininga ito na taramdanan niya kahapon lamang. So hasta luto mga kabombo ha sunod no nga adlaw nga ato no tropag kaurus. Ako kaya na mga kabombo ito niyo nakaupod. Yan ang atak na Bombo Ninya Magpili. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! In mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer
sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacaloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy Media Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Saan ka man naroroon, mahal ko. Mananatili kang buhay sa aking puso. Ramdam kita sa bawat sandali. Dahil buhay na buhay ka sa himig ng pag-ibig. Himig ng pag-ibig. I need your love, you brighten up my day. Isang himig na maging gabay sa mga taong wagas na nagmamahalan. Duyan ng malabahagharing pag-ibig na hihili sa puso at pakiramdam. Himig ng pag-ibig. Isang dula na kung saan iikot ang iba't ibang kwento na inyong mapapakinggan mula Lunes hanggang Sabado. Sa pluma at direksyon ni Lovimin Aquino dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, hindi natuloy ang pagbiyahe ni Leonardo para sa plano niya na tuparin ang pangako. Kahit sinabihan ng ina na huwag na siyang tumuloy dahil may nagpapahiwatig sa ina na masamang mangyayari. Pero hindi nagpaawat si Leonardo. Itinuloy pa rin ang kanyang pagbiyahe. Sa kabilang banda, ayaw ikwento kay Annalie ang tungkol sa nakaraan niya. Samantala, hindi nawalan ng pag-asa si Bruce sa masamang plano niya kay Annalie, hanggang nabigyan ng magandang pagkakataon ng kanyang mga kasama. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kwento na pinamagatang Sa Paglipas ng Araw. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. Of my life, the memories shared together kept that love alive. Kung kailan ang wala si Tess, kaya mapipilitan ako na pumunta sa lugar ni na Ma'am.
Lalo na masikip ang iskinita na dadaanan ko. Punta sa bahay nila. Pero hindi bali. Liliko na ako dyan. Pagkatapos, ay malapit na ako. Halika! Tagumpay. Tagumpay, mga kasama. Sa wakas, boss. Nandito na si Annalyn sa atin. Napakaganda niya. Sarap ng tulog niya, boss. Oo na, boss. Wow! Ang gandang pagmasda ng mukha niya. Ang hugis ng kanyang bibig. Nakakaakit na tignan. Ano kaya? Masarap ba siyang halikan? Ang bango-bango. Boss, bata pa si Annalyn. 17 na, Mando. Hindi pa siya pwede pitasin, boss. Hindi pa namumukadkad kung baga sa bulaklak. Pero magandang korte ng katawan. Makinis ang kortes. Hindi ako magsasawa sa kanya, Mando. Kahit ako, boss. Ano? Ano ka man? Boss, kung ako sana, boss, ay talagang hindi ako magsasawa. Akin lang siya. Walang ibang makakagalaw sa kanya, kundi ako lang. Malinaw pa, Mando? Boss. Sa'yo lang. At kami ni Kandro. Manonood lang po ba kami? Saan ba tayo pupunta, boss? Doon sa dati, sa tambayan natin. Doon ko ipapatupad ang matagal na plano ko sa kanya. Kaya magtatagumpay ako ngayon. Malas talaga. Namatay na naman. Nag-overheat pala. Bulok na nga. Parking ko lang muna doon sa silong ng akasya. Ito na yata ang sinasabi ni inay na babala. Na may masamang mangyayari sa akin sa daan. Hintayin ko lang lumamig ang makina. Nako, madilim na ang daan. Paano kung masiraan na naman ako? Lalo na kung sa liblib. Di mas lalong mapanganib. Pero, wala kayang gagawa ng masama sa akin. Ang baka kunin nilang sasakyan. Pero, hindi ko sila uurungan. Ngayon pa, na marami na akong karanasan sa pakikipaglaban. Hindi ko na mabilang kung ilang riot na ang nakasangkutan ko. Kaya wala akong aatrasan kahit saan at kahit ilan pa sila. Hindi ako papatalo. Halo, Tessie. Nasaan kayo? Nasa bahay ka? Ano? Hindi ka pumasok kahapon? Akala ko kasi magkasama kayo ni Annalyn. So, kaninang umaga magkasama kayo? Hindi ko kasi makontak ang anak ko. Nininervyos na ako. Kaya tinawagan kita, Ihag.
Hindi niya pinapatay ang cellphone niya. Ayun nga, hindi pa siya nakakauwi hanggang ngayon. Wala pa siya. Ay. Alubat kaya ang cellphone niya? Pero hindi lumalabas yun. Kaya hindi naka-full battery o full charge ang cellphone niya. Ay, yun nga kaya nag-aalala ako, iha. Kung ano na ang nangyari, akala ko kasama mo. Oh, sana nga walang masamang nangyari sa kanya. Ay, dapat nga nandito na siya sa bahay ngayon eh. Ay, siya. Hindi bali na. Tawagan ko ulit. Sige, salamat, ihang. Oh, ano na ito? Wala naman pala doon sa kaibigan niya. Nasaan na ang anak ko? Oh, Diyos ko, sana iligtas mo ang anak ko kung nasaan man ngayon. Huwag niyo sanang pababayaan, Diyos ko. Girl, I need you. I need your love. Bombo Rayo Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Boss, nakarating na tayo. Madilim na. Pero bakit hanggang ngayon ay hindi pa bumalik ang malay ni Annalie? Mas mahina, boss, para hindi problema na hawakan at takpan ang bibig niya. Sa bagay nga. Sige, bilisan nyo. Kailangan na bago bumalik ang malay niya, ay may tali ko na ang mga kamay at paa niya. Boss, saan natin siya lalagay? Baba na kayo. At ako ang magbubuhat sa kanya. Ang mga kailangan natin, kumpleto na ba? Kompleto, boss. Tigisa kami ni Kandro ng baril. Ganon din sa'yo, boss. Yung gagamitin natin na ilaw. Tigisa tayo ng cellphone, boss. May cellphone din sila, Annalie. Malakas pa rin ang battery niya. At malakas din ang flashlight. Kung ganun ay walang problema. Ang alak at pulutan. Kompleto, boss. Sige. Kompleto, boss. Iwan natin dito ang sasakyan. At sumunod kayo sa akin. At may kubo doon. Sa baging yon. Doon natin dalhin si Annalie. Boss. Akin ka ngayon, Annalie. Ngayon lang nangyari ito, Bernie. At hindi ko alam ang aking gagawin. Burley, huminahon ka. Kaya ako pumunta dito sa bahay niyo. Dahil gusto kong tumulong sa'yo. Ano ngayon ang nangyari sa kanya? Huwag kang mag-alala. Kumilos na ang mga pulis. Hindi ko pa nasasabi ng matuwid ang mga sinabi ko. Kaya ako na nga ang nakipag-usap kay Hepe at nagpakilala kami. Salamat, Bernie. Sinabi ko kay Hepe, nakontak na natin lahat na pwedeng puntahan ni Annalie, pero wala doon sa kanila. Tinanong ba kung sino ang pwedeng kumidnap sa kanya kung sakali man nakidnap? Oo. Sinabi ko na si Bruce at matagal nang naniligaw kay Annalie. At ang sabi ni Tessie, ay nagbanta daw si Bruce sa anak mo. Ay, Diyos ko. Di ba ang Bruce na yun ay isang adik? Kilala ng mga pulis si Bruce. Ano naman ang ginawa ng mga pulis? Hinahanap na nila.
Kaya hinihintay ko ang ibabalita ni Hepe kung natagpuan na nila si Bruce. Diyos ko, iligtas po ang anak ko. Parang awan niyo na. Huwag niyo niyong pabayaan. Ulitin ko, Marley, huwag kang mag-alala. Hindi titigil sina Hepe para mahanap ang anak mo. Pero paano? Kung may masamang nangyari na sa anak ko. Kung may ginawa na si Bruce sa kanya. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Ipanalangin natin na walang masamang nangyari sa anak mo. Tanggalin ninyo ang tali ko dito! Diyos ko, saan ako naruroon? Bakit ganito ang kalagayan ko? Madilim. Parang kawayan na flooring ang nakaupuan ko. At nakatali ang kamay at paa ko. Diyos ko. Kung ganon, sino ang kumawa sa akin nito? Magpapatulong ako. Tulungan ninyo ako! Tulungan ninyo ako! Hayop ka, Bruce! Demonyo ka! Sa wakas. Nahulog ka rin sa mga kamay ko, Annalie. Tanggalin mo ang tali! At uuwi na ako. Nag-aalala ng mami ko. Ang bag ko. Ang cellphone ko. Nandito ang bag mo. Nasa akin din ang cellphone mo. At kanina pa naka-off. Hindi kita mahal, hayop ka! Saan ba ako naroroon? Ay, saan pa? Nandito ka sa piling ko. Annalie, mahal ko. Ako ang nagmamahal sa'yo ng sobra. Hindi! Hayop ka! Hindi pa ako napabaliw. Nagmamahal sa'yo! Magbabayad ka ng mahal! At paano naman? May magliligtas ba sa'yo? Hayop ka talaga! Kahit magsisigaw ka hanggang gusto mo, walang makakarinig sa'yo. Walang magliligtas sa'yo, Annalie. Hindi ka magtatagumpay. Mamamatay muna ako bago mo magawa ang kademonyohan mo. Malayo tayo sa highway at kabahayan. Kahit may dumaan, hindi ka maririnig. Hayop ka! Kaya walang magliligtas sa'yo. Hayop ka, Bruce! Tanggalin mo ang tali ko dito! Tanggalin mo! Nagpapagod ka lang ng kasisigaw. Tulungan ninyo ako! Tulong! Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ay, sana naman ay hindi nahihinto. Hindi bali nang tumigil kung nasa kabayan na ako. Hindi sana dito dahil medyo malayo sa barangay. At walang bahay dito sa lugar na ito. Ay, tsaka gabi na.
Ang alam ko, okay ang nahiram kong motorsiklo. Pero hindi bale. May awa ang Diyos. At naniniwala ako na hindi niya ako pababayaan. Hello, tita. Paano? Ano na ang balita? Kawawa ang anak ko. Wala pa siya hanggang ngayon, Tessie. Ano naman ang sabi ng mga pulis? Wala daw si Bruce sa bahay nila. Pati mga barkada niya, wala daw sila. So, ibig sabihin yan, tita, magkakasama sila. Siguro nga. Yun din ang sabi ni Hepe. Kasalukuyang hinahanap na nila si Bruce at yung mga kasama niya. Ay, kung kinidnap nila si Annalie, sigurado ilalayo nila. Dalhin nila sa malayo. Ha? Saan namang malayo? Hindi ko po alam, tita. Basta, masabi ko lang ngayon, wala tayong ibang magawa kundi mag-pray na lang. Ay, yan nga. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Opo, tita. Magdasal na lang tayo. Sana tumulong ang ibang pulis sa mga ibang istasyon. Mahanap sana nila si Annalie. Ay, hindi ko na alam kung anong iisipin ko, iha. Mamamatay yata ako sa pag-aalala nito. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ay, salamat at hindi ka umalis, Tessie. Talagang hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko ngayon. Relax lang kayo, tita. Kumilos na rin yung mga pulis sa ibang istasyon sa pamamagitan ni Tito Bernie. Ganon ba, iha? Opo, tita. Nakontak na daw ni Hepe ang mga iba't ibang police stations. Ganon ba? Ang alam ko, tita, SOP para sa mga pulis yan. Oh, ang ibig mo bang sabihin, Tessie? Ipinaalam na sa lahat ng police station sa bawat bayan. Siguro, tita, yan ang pagkakaalam ko. Pero ano ngayon ang mangyayari? Yan ang hindi natin alam. Pero ano nang posibleng gagawin ni Bruce sa anak ko? Ay, huwag naman sana. Huwag kayong mag-isip ng kung ano, tita. Palakasin ninyo ang kalooban ninyo. Always think positive. Huwag kayong mag-isip ng negatibo. Ano na? Hindi ko maiwasan. Kung drug addict ang kumidnap sa kaibigan mo, ano na lang ang gagawin sa kanya? Hindi pa tayo sigurado na sina Bruce ang kumidnap kay Annalie. Pero wala nang ibang suspect. Yun lang Bruce na yun. Teka, sino ba yung Bruce na yun? Wala nang iba ba na magtangka sa kanya kundi yun lang? Parang ganun nga, tita. Pero huwag kayong mag-isip ng masama. Magnasal na lang po tayo. Hindi ko alam. Parang mababaliw na ako. Ay. Demonyo ka! Hayop ka! Ang sarap ng pakiramdam
pakiramdam ko. Kaya simulan na natin ang seremonya. Hindi ka magtatagumpay! Paano hindi? Kanina ka pa nagpapatulong. Pero may tumulong ba sa'yo, ha? Wala! Tulungan ninyo ako! Yang sinasabi mo na Diyos, hindi ka matulungan dahil nasa langit. Wala siya dito, kaya pumayag ka na. Para hindi ka masyadong mapagod at magiging masaya tayong dalawa. Anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin ko? Sisimulan ko na napaligayahin ka, Annalyn. Na ganito ang itsura ko. Nakatali ang mga kamay at pako. Oo, dahil sandali lang naman. Punitin ko lang ang pang-itaas na damit mo. At ganun din ang... at wala ka ng damit, ha? Parang awa mo na, Bruce. Kaawahan mo sana ako. Alam mo rin palang makiosa. Ngayon ko lang narinig yan sa'yo. Ang mga salitang parang awa mo na. Di ba mahal mo ko? Oo naman, sobra-sobra. Pero madamot ka. Kung talagang mahal mo ko, tanggalin mo ang tali ko at ihatid mo ako sa bahay namin. Bakit ka naman ihatid sa bahay niyo? Doon sa langit kita ihatid. Gagawin din natin ang gusto mong mangyari, Bruce. Ha? Kung makatapos ako at maging mag-asawa din tayo. Ano? Parang gusto mo akong lokohin. Ngayon ko gusto na maging akin ka na. Ngayon, dahil nakasyabo pa ako. Sige, tanggalin mo ang nakatali sa akin para mayakap kita at mahalikan. Ano? Pakiulit mo nga ang sinabi mo. Tanggalin mo ang nakatali para maganda, di ba? May katwiran ka. Kahit malaya ka, ay wala ka rin tatakbuhan. Sandali at alisin ko ang pagkakapos mo. Sandali lang, ha? Pagkatapos, simulan na natin ang seremonya. Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ano ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, sundan bukas ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Sa Paglipas ng Araw. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. Isinulat at sa direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. And no one can take your place deep within, forever in my heart. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo.
Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na luto with Sarsaya. Ang Sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basahaan kabugusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok na pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya.
maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Nandito na naman kami para lubos na magpasalamat sa lagi ninyong pagtangkilik sa lahat ng drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo
ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating tunghayan ang karugtong ng rekwerdo sa buhay ni Elmo na kanyang idinulog dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Elmo. Falling apart, gone somewhere. Kinausap ako ng sekretary ko, Melissa. Kailangan daw niyang umuwi dahil masama ang pakiramdam niya. Parang buntis kasi siya. Akala ko dalaga pa siya. Sa panahon ngayon, hindi na nakakaduda kung kahit mga dalaga ay nagbubuntis. Ikaw nga palang kasama kong mag-overtime. Pwede naman. Hanggang anong oras ba tayo mag-overtime? Baka hanggang alas 9? O mas maaga? O ano? Ipapaalam kita kay Elmo? Kahit wag na. Madidisturbo ka lang. Lalabas din ako para hindi rin mag-aalala ng asawa at anak ko. Baka sobrang magabihan tayo. Ikaw ang bahala, Rafael. Gusto ko rin ang mag-overtime para madagdagan ang sahod ko. Ang 3 oras na pag-overtime ko, malaking bagay na yun. Malaking bayad ang overtime. Kaya lang, puyat ka. Kaya nagpapasalamat nga ako sa iyo, Rafael. Dahil sa pagtitiwala mo sa akin. Naawa kasi ako sa iyo. Lalo na, pagsasaka lang ang alam ng trabaho ni Elmo. Iyan ang lagi kong tinatanong sa kanya. Parang wala siyang pangarap sa buhay. Sige, alis muna ako ha. Mag-order ka na rin ng kakainin natin para hindi na tayo pupunta sa restaurant. Mas lalo tayong matatagalan. Baka abutin pa tayo ng hating gabi. Parang kotse ni Rafael ang huminto sa harap ng pintuan. Hinatid niya kaya si Melissa? Ang aga naman. Si Nika ang bumaba sa tricycle. Tito Rafael, kayo pala. Maaga kasi kaming na-dismiss ng aming teacher dahil may meeting sila. Hindi niya kasama si Melissa. Rafael, nakapasyal ka. Iwan ko muna kayo ni Tito Rafael. Rafael, pumasok ka sa bahay namin. Maraming salamat, Elmo. Ganito kasi, dahil may sakit ang sekretary ko, kinausap ko muna si Melissa para mag-overtime siya. Kaya nandito ako para ipaalam ko sa'yo na hindi kayo mag-aala sa kakahintay sa kanya. Salamat, Rafael. At nagpunta ka pa dito para sabihin sa amin ang ganon, para hindi kami mag-alala sa anak ko. Kasi si Melissa lang ang may cellphone sa amin. Mumurahin pa. Alam mo, ganyan kahirap ang buhay namin. Konting tiis lang. Makakaraos din kayo. Sige, hindi na ako magtatagal ha, Elmo. Huwag kang mag-alala. Ihahatid ko si Melissa. Kayo pala, Itay. Maghahapunan na sana kami ni Nika. Narinig namin kumakatok po kayo. Kumain na po tayo. Sige. Alam mo, parang kotse ni Rafael ang nakasalubong ko kanina. Binusinahan niya nga ako eh. Siguro, Itay. Sa totoo lang, nanggaling siya dito at pinaalam niyang magagabihan si Melissa sa kanyang pag-uwi. Dahil marami daw silang gagawin sa opisina. Ay, kung ganon di sobrang pagod ng asawa mo. Anong sasakyan niya pag-uwi? Ihahatid daw siya ni Rafael. Ganon ba? Mabuti at ihatid niya siya rito. Hihiram sana ako ng sako para paglalagyan ng aanihin ko bukas. Teka lang, Itay. Pumasok po muna kayo. Ay, salamat. Lolo Panong, kayo pala. Ay, naisturbo ko tuloy ang panghapunan niyo. Maaga kasi kayong kumakain. Marami kasi akong gagawin, Lolo. Kaya nagluto ako kaagad nung dumating ako.
sarap siguro ng ulam ni inay mamaya, ano itay? Puro karne siguro. Pero ang sa atin ay gulay. Ay, anak, pagpasensyahan mo na at mahirap lang tayo. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo para kapag nagtrabaho ka na, pwede mong kainin ang lahat ng gusto mong kainin. Opo, itay. Ano kayang oras makakauwi si inay? Hindi ko alam, anak. Hindi sila siguro aabuti ng hating gabi. Baka gising pa ako sa oras na yan, itay. Gagawa kasi ako ng project at assignment ko. O sige, anak. Pero huwag kang magpupuyat ng masyado at baka makakuha ka ng sakit. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ang tagal namang kumulo ng tubig. Kanina ko pa gustong magkape. Bakit? Hindi mo ginising si Nika ng maaga para magpainit ng tubig? Maaga siyang nagising pero naglaba siya at nagwalis na rin sa harapan. Kahit puyat siya kagabi dahil sa paggawa ng assignment niya at project, gumising pa rin siya ng maaga. At ako? Hindi ba ako napuyat? Pagod ako. Pero kailangan ko pang maagang gumising dahil sa trabaho ko. Ano ba yun, inay? Oh, bago mo sana ginawa ang ibang trabaho sa bahay, nagpakulo ka muna ng tubig na pangkape. Sorry po, inay. Nakalimutan ko. Tatandaan ko sa susunod. Ay, naku, ang dami pang rason. Kainis. Oh, kumulo na yung tubig. Nalagyan mo na ba ng kape at asukal ang baso mo? Kanina ko pa nga gustong magkape. Nanlalamig na ang katawan ko. Puro kasi malamig ang ininom ko kagabi. Tubig at soft drinks. Eh, magkakape din ako. Pero ako nang balang maglalagay sa baso, itay. Ay, inay, may rep ba kayo sa opisina ninyo? Water dispenser meron. May ref, kaya lang sa opisina ni Rafael. May kusina nga kasi doon sa kwarto niya eh. Doon na rin siya natutulog kung minsan. Uy, maganda ang ganyan, inay. Dahil maaga pa. O sige, ako na maglinis ng kusina at sala. Sa kwarto din natin. Pagkatapos, tutulungan ko si tatay sa kanyang pag-aani. Aga mong pumunta sa tindahan, Panaw. Parang bibili ka ng alak. Matagal nang hindi ako uminom ng alak. Pinuntahan ko kasi si Simo sa bahay nila dahil kinausap ko siya kahapon na tutulong sa pag-aanay. At si Elmao, hindi ka ba magpapatulong sa kanya? Abay, 3 kami para maagang matapos. Si Elmo ang magluluto. Ay, kung ganoon, ay sa kubo siya magluluto. Oo naman. Ay, nadaan ko pa sa bahay ni na Elmo at Melissa. Eh kung pumunta na siya sa kanyang trabaho, eh parang kutsi ni Rafael ang nakita ko kahapon. Oo, talagang si Rafael ang nakita mo. Pinaalam daw niya kay Elmo na magagabihan dahil mag-o-overtime sila. Ay kung ganon, sobrang pagod. At maaga pa siyang pumunta sa trabaho. Ay nakawawa naman ang anak ko. Kung nag-iisip sana ang anak mo, maganda sana ang buhay niya. Kaya nga, sige, iwan na kita, Tinang. Pupunta na ako sa sakahay. Sana'y sumunod si Simo. Pero pagtyagaan na lang namin ni Elmo kung sakaling wala siya. Ay kung hindi ko iniwan si Tinang, baka mas marami pa siyang sinabi tungkol sa'yo. Parang kasalanan mo pa kung bakit nag-overtime ang asawa mo kagabi. Itay, kayo na po ang bahala magpasensya sa kanya. Parang hindi na kayo nasanay sa ugali niya.
Parati niyang sinasabi na ang pagsaka lang ang alam mong trabaho. Tingnan po natin kung maasikaso ko kung magkarpintero pagkatapos ng gawain ko sa bukid. Pero iipunin ko muna mga plastik. Pagdagdag sa kita. O siya nga pala, Itay. Akala ko kasama natin si Simo. May ginising ko siya kanina. Pero kung inunahan siya ng kanyang katamaran, wala tayong magagawa. Pagtulungan na lang natin, ha? Oo, Itay. Kaya naman natin kahit dalawa lang tayo. Oh, Melissa, sabi ng guard, ikaw daw ang pinakamaagang pumasok sa opisina. Nauna ka pa daw kaysa sa sekretary. Ang akala ko kasi hindi siya makakapasok ngayon. Mabuti na daw ang pakiramdam na. Oh, hindi ka ba napuyatan at napagod kagabi? Ay, trabaho lang ang hinahanap ko. Gusto ko madagdagan ng sahod ko. Sa darating na Sabado, mag-overtime ka ulit. Total, linggo naman kinabukasan. Kahit maghapon ka matulog. Ay, nako. Maraming salamat. Kailan ko talagang madagdagan ang sahod ko? Kapag tumagal-tagal ka sa trabaho mo, dadagdagan ko naman ang sahod mo eh. Ay, nagpapasalamat akong muli. Parang pagod kayo, Itay. Bakit? Saan po kayo nanggaling? Oo, anak. Pagod ako. Dahil tinulungan ko ang lolo mo sa pag-aani ng kanyang kaunting tanim na palay. Hindi kasi nagpakita sa Simo. Kaya pinagtulungan namin ng dalawa ng lolo mo para matapos. Maghapon kami dahil hindi naman masyadong dumilim. Kung wala sana akong pasok, tinulungan ko na kayo. Alam ko na ang mga trabaho sa bukid, Itay. Ay, si Inay, wala pa ba? Baka nag-overtime siguro. E di, mas malaki na ang sahod ni Inay. Sana bibigyan niya ko ng pambili ko ng damit. Anak, pangako ko sa'yo, kapag nakapagkarpintero ako ang bahalang magbibigay sa'yo ng pera, pambili ng damit mo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ay nakasalubong ko si Panong at nalaman kong kutsi ni Rafael ang nakita ko kahapon. Ipinaalam kanya pala kay Elmo dahil nagabihan ka sa iyong trabaho. Bakit ka ulit nagabihan ngayon? Dumaan ako sa bahay ng isa kong kaibigan, Nay. Sinabi niya kasing tuturuan niya akong mag-manicure para may dagdag sa kita ko. Sinabi kong babalik na lang ako sa Sabado. Ay mabuti at nagkahanap ka ng dagdag ng trabaho mo. Pero ang asawa mo, pinagtyatsagahan niyang magsaka. Matagal ko nang tanggap yan, Nay. Talagang pagsaka lang ang alam niyang trabaho. At ang magkarpintero. Kailangan gumalaw ako para sa sarili kong pangarap. Hindi ka pa ba nagsahod? Bigyan mo nga ako ng pera mo, Melissa. Sa darating na Sabado ang sahod namin, pero gagabihin siguro ako na pag-uwi. Daanan ko kayo sa linggo bago ako pumunta sa kaibigan ko. Sige, ako na lang ang pupunta sa bahay niyo. Kung makalimutan mo, baka hinihintay ka ng pamilya mo. Sige, Nay. Dumaan lang ako kasi madalang ko na kayong nakakausap. Alis na ako. Bakit nyo pa kasi ako hinintay? Naghapunan na sana kayo. Paano kung nag-overtime ako? Nakipagkwentuhan pa kasi si Banong, yung karpintero ni Engineer Sabas. Kailangan daw niya ng kasama sa trabaho. Malaking bahay daw ang gagawin. Ano? At ngayon,
Mag-aani ako sa susunod na linggo. Kung wala kang maaani dahil sinira ng nagdaang bagyo, paano na? Nagbabaka sakali akong may maani ako sa mga hindi masyadong inapektuhan ng bagyo. Ay, problema ko nga yung ibabayad ko sa mga pang-upa ko. Sana maintindihan nila. Ay naku, mahirap umasa sa pagsasaka, Elmo. Mabuti sana kung gulay o mais na lang ay tinanim mo. Gaya ng sinabi mo, magtatanim na ako ng mais at gulay kapag nakapag-ani na ako ng palay. Di bale, may awang Diyos. Kaganda rin ang buhay natin. Awa ng Diyos. Kung hindi ka magsisipag, wag mong asahang bigyan ka ng Diyos ng grasya. Hindi na ako umiimik habang nag-uusap kayo ni Inay kagabi, Itay. Tama ang ginawa mo, anak, na hindi ka na nakialam sa usapan namin ng nanay mo. Talagang nagbago na si Inay mula nung nagkatrabaho siya. Ay, Itay, sumahod na kaya si Inay? Yan ang hindi ko alam, anak. Wala pa naman siyang sinasabi sa akin. Pero kung sumahod na siya, bumili na sana siya ng mga kailangan natin dito sa bahay. Sa totoo lang, wala kasi akong may bibigay sa kanya. Maliban sa baon mo sa pagpunta sa paaralan. Kapag sumahod kaya siya, bibigyan din niya kaya ako ng pera? Mabuti kung ganyan. Kung ano ang kaya natin o kaya naming ibigay, magpasalamat ka na lang, anak. Alam mo naman na bago pang trabaho ng nanay mo at malaki ang nagagastos niya sa pamamasahe niya araw-araw. Minsan nakita kitang naglalakad. Pumunta ka ba sa bahay ng kamag-aral mo? Dumaan ako sa kamag-aral ko dahil hiniram ko ang libro niya, Lola. Wala kasi akong makitang libro na gaya nito sa library. Eh, siya nga pala pumunta ang nanay mo sa bahay kahapon. Nagsusweldo daw siya sa Sabado. Eh, sabihin mo sa kanya. O ipaalala mo ang pinangako niya sa akin na bibigyan niya ako ng pera, ha? Sige, Lola. Pumunta na lang po kayo sa bahay. Sa linggo ako pupunta sa inyo. At magagabihan daw siya sa Sabado. Ay, wala na talaga mabibili ng pera ngayon. Ito lang ang nabili ko sa 1,000. Bumili pa ako ng karne at bangos. Talagang mahirap ang buhay ngayon, Melissa. Kaya kung hindi kayo magsisikap, pamamatay tayong nakadilat. Mabuti na lang, 2 beses ako nag-overtime. Inay, hingi sana ako ng pambili ko ng damit ko. Anong may bibigay ko? Magkano lang naman naiiwan sa sahod ko, ha? Akala mo siguro, Nika, marami akong pera, ano? Inay? Humingi ka sa magaling mong ama. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng sulat ni Elmo dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Elmo ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1!
Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marasbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post hin photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan-share sugod gihapon an imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton aga nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikada mo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han. Padre, pabinyagan ko sana ang anak ko. Ano ang ipangalan mo sa kanya? Tigre po. Ano? Hindi pwede, Doming. Pangalan ng mabagsik na hayop yan. Pwede, Padre. Kung pwede ang leon, edi pwede rin ang tigre. Pwede! Doming, doming, pwede lahat. Doming, doming, pwede lahat. Doming, doming, pwede lahat. Pwede lahat. Doming, pwede lahat. Isang manunulat, matalino, malalim ang pag-iisip, pero laging naiidlip. Walang pinagkaiba sa kwago. Iba't iba ang pagkatao, bida, kontrabida, at mapagmasid. Mga kaibigan, huwag kaligtaang pakinggan ang araw-araw na pakikipagsapalaran ni Doming sa kailaliman ng panaginip. Doming, pwede lahat. Isinulat at sa direksyon ni Leti Astudillo Aquino mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Handog sa inyo ng #1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At ngayon, inyong pakinggan ang pakikipagsapalaran ni Doming sa ilalim ng panaginip. Narito ang kwento na ating pinamagatang Ang Mga Buwaya at si Mangusting. Dito sa ating dula, Doming, pwede lahat. Huwag mo akong kainin. Huwag. Ay, ang sama naman ng panaginip ko na yon. Muntik na akong mabangungot. Mabuti na lang at nagising ako. Ay, ano ba yan? Para ring nasa Pilipinas ako. Palagi na nga lang akong nananaginip. Ay, wala si Rosa sa tabi ko. Bumangon na pala. Mabuti na lang at naunang bumangon. Kung hindi, pinagtawanan na naman ako. Ay, umipikit pa ang aking mga mata. Gusto ko pang matulog. Ay, sa bagay, maaga pa naman. Ano ba yung gustong dumakma sa akin? Buhaya? Ay, ako ba naman ang lalapitan ng isang buhaya? Ay, ayoko nga. Sana ang biyanan ko na lang na lalaki. Ay, sana wag na lang ako. Ay, talagang inaantok pa ako. Matutulog muna ako. Maaga pa naman. Oo, nandito kami ngayon ng nanay mo sa Cagayan. Gusto ko kasing makita yung nabili ng uncle mo na lupa. Ay oo, malawak. Biruin mo 3 ektarya. Pero mura lang niyang nabili. Ay oo, maganda. Ay mailog pa. Ay, oo, yan ang plano. Gawin naming eco park. Pwedeng pasyalan ng kahit sino. Lagyan ng maraming halaman na namumulaklak. Ay oo, tama ka dyan. Sige na. At may gagawin pa ako. Bye. Ay, maganda talaga ang nabiling lupa ng aking pinsan. Kaya lang, medyo malayo sa bayan. Nakausap mo na si Rosa? Ay oo. Siya nga yung kausap ko kanina. O ano, sasama ka ba kina Insan sa bundok? Ikaw, sama ka? Ay, sa bundok pa sila pupunta. Kala ko sa ilog. Sige, sasama na ako para makita ko rin yung pinaplanong gawing swimming pool. Kahit saan pa yan. Halika na, para makapamasyal naman tayo. Hindi puro trabaho. Halika na, sasama na lang tayo. Exciting ito, Gustay. Ay, maganda dito, pinsan. Kaya lang, baka delikadaw. Ha?
Bakit mo naman nasabi yan, pinsan, na delikado? Ay, may magkapatid daw na napadpad dito. Oh. Kaya iba yung pag-iingat ang gagawin natin. Sino namang magkapatid yan? Taga kabundukan? Yung sinasabi nilang kalaban ng gobyerno. Ay, akala ko kung ano yung sinasabi mo. Ay, hindi lang yun ang kinakatakutan ko dito. Marami ring nangungutang ng buhay. Mamamatay tao. Nako. Masasamang loob. Ay, hindi maiwasan yan. Ay, paano kasi? Kabundukan. O may parting bundok ang nabili mong lupa kasi. Ay, oo nga, pinsan. Kasi mura. Mahal ang lupa kapag sa syudad ka bibili. Okay na dito. Tahimik. Sabi nga nila, ay, maraming sawa dito o kaya'y kobra. Kaya mag-ingat-ingat lang tayo. Pinsan, kahasa lang pala nitong isininturon mong itak na binigay ko sa'yo. Mag-ingat ka, baka masugat ka. Ay, oo nga ano. Ay, itak pala yung nasa aking baywang. Akala kong ano ito, nakalimutan ko na tuloy. Nakasinturon pa. Parang hindi ako sanay. Sobra naman ang pagmamalasakit mo sa akin, pinsan. Abay, oo naman, pinsan. Mahal kasi kita. Ay. Iba na kung mag-iingat. Baka kung sakaling may makita kang ahas, ay di tagain mo agad. Oo naman. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Alam mo, Bilas Supeng, kung minsan natatakot ako dito. Bakit naman, Bilas Orang? May nakapagsabi sa akin na isang matanda. Kung minsan daw, may naglalakad dito. Pero kung tingnan nila, wala naman. Ano? Ay, medyo mataas dito. Mula dyan sa ilog sa baba. Ay, talagang mataas dito. Kung minsan nga, naaabot ko ang 30 minutos paakyat dito sa pinagtayuan ng bahay namin. Ay, napagod din akong umakyat dito. Kung hindi ako nagkamali, 4 na beses akong huminto. Malayo ang kapatagan. Tapos wala pang gaanong kapitbahay. Sana doon na lang kayo bumili ng lupa sa medyo malapit sa bayan. Kahit maliit lang, pwedeng pagpatayuan ng bahay, ayos na. Nakakapagod dito. Ewan ko ba doon sa asawa kong si Pardo? Gusto niya dito. Para daw makapag-exercise tuwing umaga bago mag-almusal. Sa bagay, maganda nga naman dito. Malayo sa mga chismosa. Ay, totoo yan. Tingnan mo. Maraming tamnim ng mga halaman. Nakapalibot sa bahay. Malapit nang pitasin yung mais ninyo Marami na kaming naitanim dito. Kaya nga inspirado si Pardo kasi may lumalabas na tubig mula sa balong malalim. May pandilig. Oh, ganun nga. Ay, nasaan na kaya yung magpinsan? Nawala na sila sa ating paningin. Hindi mo ba narinig yung sinabi nila kanina? Manghuhuli daw sila ng isda. Ano? May mapagkukunan ng isda dito? Oo, may ilog sa baba. Kaya doon sila kukuha ng isda. Ang sarap sigurong maligo diyan, pinsan. Summer na summer ang dating Sana, pinsan. Pero huwag na. May nagpabantay daw dyan sa may ilaw. Ano? Ay nung una,
hindi ako naniniwala. Tuwing pupunta ako dito, talagang sasadyain kong maligo dyan. Pagkatapos, bigla na lang na hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko. Ano? Pakiramdam ko, may nagmamasid sa akin. Lalo na kapag aalisin ko na yung underwear ko. Tapos, kapag pupunta na ako dyan sa may tubig, bigla na lang magbabago ang isip ko. Hindi na ako maliligo. Kaya magdadamit na ako. At ilang minuto lang ang makalipas. Nakauwi na ako sa amin nang hindi ko alam. Ano? Nakauwi ka na hindi mo alam? Oo. Nakapagtataka, hindi ba? Kaya halika na. Ano? Lumayo na tayo dito sa tabi ng ilaw. Kinikilabutan ako. Bakit ka naman kinikilabutan? Iba ang nararamdaman ko. Kaya umuwi na tayo. Halika na. Sus, ang bilis niyang tumakbo. Nawala na. Pinsan! Bumalik ka dito! Pinsan! Dito kami naglalakad ng pinsang kong si Pardo kanina. Luko yun. Iniwan niya ako. Maliligo sana ako eh. Ang init na ng panahon. Summer na talaga. Kapag ganitong summer, masarap magbabad sa ilog o kaya sa dagat. Nasaan na kaya yun? Ang bilis niyang naglakad. Pinsan! Nasaan ka na? Walang sumasagot. Ang bilis mo naman kasing lumayo. Hindi mo na ako hinintay. Pinsan! Ano yun? Parang may nagsisit-sit. Nasaan yun? Pinsan Pardaw! Nasaan ka? Huwag mo naman akong takutin. Kang maingay. Teritoryo ko ito. May nagsalita. Naistorbo ang mga buhay. Inistorbo mo ang aking tulog. Sino ka? Nasaan ka? Magpakita ka sa akin. Alang hiya. Hindi mo ako nakikita. May gumalaw sa bandaron. Higanti na bayawak. Anong higanti bayawak pinagsasabi mo dyan? Hindi ako bayawak. Kung hindi ka bayawak, ano ka? Buhaya. Buhaya nga ako. Kaya lang hindi ko na kaya lumunok ng tao. Lalo na kapag kulubot na ang balat at kalbo. Kaya mong senior citizen. Parang awa mo na. Huwag mo akong lunukin. O huwag mo akong labunin. Hindi ka yata buhaya. Bakit nakakapagsalita ka? Naku. Salamat naman. Kung hindi ka naniniwala na ako buhaya. Diyos ko, na makapangyarihan sa lahat. Ano ito? Buhayang nagsasalita na parang tao. Nawawala ka yata. Hindi mo na makita ang kasama mo. Ano? Ay, oo. Ibang nadaanan ko. Talagang iba. Ay, naku. Malayo na yung pinsan mo. Iniwala ka niya. Kasi, inilayo kita sa kanila. Ano? Nasaan ako? Bakit mo naman ginawa yun? Ang pangit pa ng tawa niya. Bombo Radio Tacloban. Number
Pardo, bakit hindi mo kasamang umuwi ang pinsan mo? Ay, hindi ko na hinintay kasi naligo pa yata. Sabi ko sa kanya wag na siyang maligo pero ipinilit pa rin niya. Naiinitan daw kaya nauna na akong umuwi. Ay nako, delikado. Baka nalunod na siya. Hindi pa naman yun marunong lumangoy. Ano? Ay, Bakit mo siya iniwan? ay balikan natin siya doon, Pardo. Parang awa mo na. Baka kung ano na ang nangyari kay Gusteng. Sige, balikan natin. Wala pa namang katao-tao doon nung iniwan ka. Ay, sasama ako. Tara na. Andito na tayo sa pinakamalalim na parte ng ilog. Nakikita mo ba ang mga yan? Ang daming lumot at iba't ibang uri ng isda. Wala nang makakapunta dito sa pinakamalalim na bahagi ng ilog. Kaya walang nakakakuha sa mga yan. Ano ba to? Buhaya ang nakikita ko pero nagsasalita naman na parang tao. Bakit hindi ka makapagsalita? Natatakot ka ba sa akin? Hindi kita sasaktan. Ay, sino ka? At ano ka ba talaga? Bakit nagsasalita ka na parang tao? Ang totoo niyan. Ang sakit. Umiiyak ba siya? Hindi ko nakikita ang mga mata. Kung umiiyak nga ba siya? Nakatalikod kasi sa akin. Ang sakit. Ano nga pala ang pangalan mo? Ay, ako si Gusteng. Nako. Kuya Gusteng. Ay, ang sakit. walang nihiya. Tinawag akong kuya nitong buhayang ito. Bago kita imbitahan sa aking taguan na tahanan, kwentuhan muna kita para hindi ka matakot sa akin. Ano? Yak. Nako, ano ba to? Mahabang istorya kung bakit ako nagkaganito. Pero pagtiyagaan kong ikwento sa'yo. Sana pakinggan mo ang aking kwento, Kuya Gusteng. Inulit pa. Pwede? Nandito na ako sa gilid ng lawa. Takot kang tumalon sa lawa. Alam ko, hindi ka marunong lumangoy. Ay, malulunod ako dyan. Naikwento ko na sa iyo lahat ang tungkol sa akin. Naninay ka na lang sa likod ko. Tayo! Ay, ano yan? Ano yan? Ang buhaya! Naging tao! Ay, salamat, Gusting. Natanggal na ang sumpa sa akin ni Buruka.
Ay, paanong nangyari yun? Nakapagtataka. Nakapagtataka talaga. Kaya ito ang sinasabi kong gantimpala. Dahil nakatagpo ako ng taong hindi natakot sa akin bilang isang buhaya. Bumalik na ako sa aking katauhan. Ha? Thank you. Thank you. Huwag mo akong ikapin. Hindi ako makahinga. Gusteng, ano ka ba? Kahit dito, pinapatulan mo kahit buhaya. Ha? Ay. Ano ba yung napanaginipan ko? Buhaya. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Diyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Doming Pwede Lahat. Inihahandog sa inyo ang number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak na cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakagpapaso itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #EndTheStigma.
Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest kan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparong ang mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan na nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hindako nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadaan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokod o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report ngan maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying!
Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the Stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kung di nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-store. An ayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 41 minutos, ito na kalabayhan, alas 4. Mopingakulo pa sinarangan Visayas sa syudad itong Tacloban, madang tayo pa ni Malay, and Bombo News and Views afternoon edition. Lunes kitang adlaw, Agosto 17 tuig 2026. Kami yung maging tagapagpasamuag. Ako'y Bombo Kyle. Ngayon ako naman ni Bombo Sheila Enso, ngayon na para iton aton mga laray uluhan. Para iton aton top story of the day, anay UVP SDO Gina Acosta. Ginatudlok iton security officer nga nag-conceptualize han mga programa nga aktibidad para hapaggamitan han confidential funds. Aton mga balita lokal pamanaak ginduduson usa nga magpabalaod sa kamera. Nga nagkontrabando naman ginaprobar pagsulod hiton usa nga bisita Hakarigara District Jail. Nan harani 2,000 nga transparent bags igipan hatag usa nga car brand asan Makina National High School. Nga na ato naman na balita kauluhan na ombudsman na Rimulya ini nagin question ang kalidad han mga proyekto nga ginatukod han na DPWH. Naton balita international, Iran nag-alok ng $30,000 nga kabuya madalakop nga makakapatay kausa nga sundalo nga taga Estados Unidos. Hanato naman na balita espesyal, babae sa Japan, ginaresto mahuman na umorder online hina 4.3 billion yen nga kantidad hina comics nga diri nagbabayad. Aton business news collection para ang tarifahan bugas sumaka na 18%. Hato naman na pog natito nagkusog Alex Iyala makakatumpara kay world number 10 Amanda Anisimova sa Cincinnati Open.
na naton entertainment news heart evangelista, may pahimat mo na publiko may kalabutan ng maging susuportahan nga personalidad sa social media. Ngayon na para iton aton mga katukiban na para iton aton top story of the day. Ginatudlok ni ani Special Disbursing Officer SDOhan Office of the Vice President nga Higina Acosta ang Security Officer han OVP nga kaupod habumugos han mga programa nga aktibidad para iton confidential operations iton ahensya. Pagpapadayon nitong Day 16 ng impeachment trial, ginaamin ni Acosta nga kan VP Security and Protection Group Commanding Officer Colonel Raymond Dante Lachica. Hiya nakuha informasyon ng financial plans para iton paggagamitan han confidential funds. Iginpakita ni Attorney Amando Ligutan an OVP program and financial plan ay kung diin nakasulod ang mga programa, aktibidad ng proyekto. Hailoram itong saksyon ng Good Governance Program kundi sumalakan Acosta kalakip mga confidential activities ang libreng sakay program ng financial medical assistance iton OVP. Ginaamin ni Acosta nga hilatsika ang naghahatag haiya in-inputs bagan kasumpay naman hiton mga confidential operations. Kaupo daw han OVP hilatsika pagbugos han mga programa nga aktibidad nga paggagamitan ng confidential funds nga iniin approved by o ginaprobara naman ni VP Sara Duterte. Samtang ginsita naman ni Senator Judge Erwin Tulfo Acosta nga bagabaga hinakukurian pagyakan hin Tagalog pero transcript san Kamara hagin dumara nga pagdungog tidahan November at tuig 2024 inagyaya kanihin Tagalog Acosta. Kanina ito na pagtitikang na pagdungog inaghangyo Acosta kung na pwede habisaya na lahiya magyakan matungod nga nakukurean hiya nga magtagalog. Sumalakan na Tulfo undangan na ang panguwat haira mahitungod nga klaro man itong transcript sa hana pagdungog nga nakakaintindi nga nakakagyakan hin Tagalog iton witness. Aton siya nga balita lokal igindudusuan Kamara de Representantes itingog Party List Representative Jude Asidre ang House Bill 10648 o Pambansang Kaagapay Pamilya at Maliliit na Negosyo Act. Panuyan na sabi nga balod nun nga maghatag in binulan nga digital earners nga low-income families nga diri sakopan 4Ps. So malakantingong Party List Representative Jude Asidre baton inihan arabang ni mga empleyado nga diri nahihibuligan panhatagan mga ayuda sugadan 4Ps. Walang gutong program nga iba pa. Dugang pa ni Asidre ang nasabi nga programa in may daduha nga panuyuan. Siya nin makaghatagin kadugangan nga bulig minimum wage earners diri laki pan 4Ps nga cash assistance. Ikaduha mabuligan gud nga negosyo nga magkamay-ada halin kundi ng mga pundo nga igbubutang nga mga e-wallets nga mga benepisyaryo in gagamiton na pagpalitan mga gudting at tindahan. Samtang lain na tradisyonal nga paghahatag han ayuda, ang binulan nga 1,000 pesos in direkta nga iguhulog accredited nga e-wallet, han benepisyaryo nga nakalingka Philippine National ID. Inihan ilaro man Bangko Sentral ng Pilipinas. Pangungunahan naman ng Department of Social Welfare and Development, ang mangungunahan panrehistro ng mga benepisyaryo agud magsarahid ang panhatag. Sugad man ang maging patas ang proseso han pagpili. Sumalakan Asidre duhalang ginaarong nga rekisitos han nasabi nga ayuda. Kinahanglan diri miyembro ang 4Ps nga minimum wage earner. Ginklaro gihapon ang magbabalod nga diri cash ang igahatag kundi madiretso accredited nga e-wallet han benepisyaryo ang ayuda. Kapag kaya na naipasa na ang komite ang nasabi nga balod doon nga ginuhulat na laan pag-aproba hini. Usually nakaintindi naman kita, pamilyar man kita sa iton usually nga arabay aton kasi mga tato ng katawhan nga nasa ngira nga ini nga mga ayuda iton kami nga natrabaho labi na mga minimum wage earners na arabay nira nga kami nga na trabaho kaya na contribute taxes waray lugod kami kumbaga nakakarawat kaya di manira na qualified 4Ps waray kami nakukuha nga bulig ti ka gobyerno. Ada amo na init aton batunan, amo na init ka batunan. Ang naging kapartehan pahayag ng tingog Party List Representative Jude Asidre. Halay naman nga balita lokal, idinusa naman ng individual ang nagaprobara pagsulod hinay kontrabando Hakarigara District Jail samtang nabisita inihausa nga PDL. Ginikilala ang dalaw kan alias Ami, 40 anyos iton panginaron ng residente iton Barangay Santa Fe, Carigara, Leyte. Sumalakan ni Carigara District Jail Acting Jail Warden Abraham Antigua Jr. Umabot ang dalawa District Jail banda alas 10:50 iton aga kundiin
na-cut off time ha na pagbisita ha jail in alas 11 hiton aga. Matungod hini nagaduda ang mga jail officers sanglit ginapailarom ini ha prosesohan strip search bisan pa man kung agsog na ini nga nabisita na sabi naman nga district jail. Nagapirma itong dalawin waiver kung pagpamatuod nga nagtugot ini ha na sabi naman nga proseso kundi ina durante han strip search napansin searchers na pading habrahan dalaw. Hapag pagkaini hito na dalaw nabumaton la ini nga daw pading la inihan iabra pero hapag bahuan itong searcher na nahisabdan nga tabako inina. Ginkumpis ka naman tikang hadalaw na tabako nga na ginapasabot ini han iya na ginapagtalapas ito na BJMP policy sugad man ha municipal ordinance han Karigara nga nagdidiri ha pagpasulodin mga kontrabando ha jail facility. Ginisyuhan naman ni na citation ticket para ha iya na ginapagtalapas nga naging pauli la anay haira. Ginapas naman ang citation na ticket ha munisipyo han Karigara ka open and report resolution an ira naman inmate disciplinary court. Medyo nagduda aton searcher so amo yung subject hiya in strip search. In-explain niya kung ano strip search ngaran terminahiya na dalaw jail. During ang pagkandak ng strip search dito ang amon room intended for strip search ang nakadtulay itong sarado itong nga room may dasuga at nakadtulay itong searcher nga babayi nga nan visitor. So nakita nito ang pagpahukas ng mga bado, nakita nito nga may dapading didihan iya bra. Yung pagyanan ni searcher nato ni G1 kung ano ito si miring nga pading ito. So yung pakuha, yung kita, yung gimbaho ni G1 kung naton searcher, nagmaturo tabako. Anagin na pamahayag ni Karigara District Jail Acting Jail Warden Abraham Antivo Jr. Haton kadugang na balita lokal, ada na 1,620 ang mga transparent bag nga agin panhatag aw sa nga car brand na San Jose National High School yan ang adlaw Agosto 17. Sumalakan Jimmy Yao Casin Jr., President kan Chairman ang dasabi nga car brand, ang ira panhatag in agud masigurado nga diri makakagdara in bisan ano nga hiningnaban ang mga estudyante. Dugang paniyaw kasing kalakipan mga social responsibility mahitungod na daan ni manhira hasyudad nga nagginegosyo. Kaupad pa nila aging panhatagan mga estudyante ang mga Biblia. Samtang dako naman ang pasasalamatan mga estudyante sugad kaniya na Caitlin Ignacio o sa nga grade 7 kundi in sumalaha iya, dako ini nga bulik agud masigurado ang iya seguridad. So, naman na idea of the transparent backpack came into being. So, we discussed with the principal that we will provide one transparent backpack per student, which is 1,620 students in all. We chose San Jose National High School because of what happened to them. And it is important that they made a sense of security. Para pagka nila eskwelahan, di na maghinadlokon. Because the only way to defeat terrorism is to live life as normal as possible. Ang naging kapartehan pahayag ni Jimmy Yao Casin Jr., President and Chairman ang nasabi nga brand. 51 minuto sa Tanakalabayan, alas 4 ngan para naman ito na aton siyahan nga balita kauluhan. Gine-question ni Ombudsman Jesus Crispina Rimulya ang kalidadhan mga proyekto. Nagintugon ito Department of Public Works and Highways o DPWH para naman ito magkadrodilain nga ahensya itong gobyerno. Haya programa ginmalatumat ni Rimulya nga posible mas maupay ang dagko nga proyekto kung pagdumaraon na pinaagi naman ito ng public-private partnership. Kaupo ng mga ginahingadayan na sobra 9 billion pesos nga UP Philippine General Hospital Cancer Center nga daw waray nakuha nga bidder. Ginigusyon gihapon ni Rimulya ang Bureau of Immigration Building Project nga nagkakantida naman in sobra 8 billion pesos nga maiha na nga gintitindog. Iginsesyon gihapon ni National Bureau of Investigation nga imbis nga magpatindog na bago nga building, pwede nala ini pumalit ang existing building ha pribado naman nga sektor. Umabuyo naman ni DPWH Secretary Vince Dizon hapira nga punto ni Rimulya partikular na paggamit hiton PPP para naman hiton daggo nga komplikado nga proyekto. Sumalapakan Dizon, posible makabulig ini na agud nga masigurado ang mas malaksi nga konstruksyon, mas itaas nga kalidad ng cost efficiency hiton mga proyekto. Ginamin na gihapon ni Dizon nga diri na dilipay ha kalidad na pira nga proyekto nga ginihimo itong DPWH ay kaupo itong Bureau of Immigration Building.
Ginmalatumat hini nga andam itong DPWH nga igundang ang presente nga NBI building projects agud nga makabiling itong ahensyahin masa praktikal nga opsyon na para naman hiton bago nga headquarters hini. Haton kadugangan na balita nasyonal aging duduso ni Paranaque sa kang District Representative Brian Yamsuan ang panukalang nga balaod nga magpapaitaas sa sweldo ng special needs education teachers agud mabatunan kakulangan ang mga magturot do para mga estudyante nga may kapansanan. Hayarong House Bill 5574 igigpapaitaas tika nga salary grade 14 tikadto salary grade 16 and minimum salary grade han SNED teachers ang mga pampubliko nga eskwelahan. Kaparehas niyan basic pay nga 45,694 pesos kada bulan niya nga tuig and 47,829 pesos pag-abutan 2027. Sumula kanyang suan, kinanglan nga sa presyente, anihapan SNED teacher, agud mataganin patas ka oportunidad ang edukasyon, han mga estudyante nga may dakapansanan. Subay ha datos, may da 391,809 nga learners with disabilities nga naka-enroll sa public schools, didaan school year 2024-2025. Pero waray pa 6,000 SNED teachers nga nagsiserbi ha ira. Ginpayag ni Yamsuan nga may ada sobra kulang nga 600 nga bagong SNED teaching positions, again himon Department of Education, yan nga tuig pero diri mapunaan ang mahitungod nga ginuhulat pa ang bago nga qualification standard tika nga Civil Service Commission. Nanawagan ang magbabalaod in CSC nga palaksihon ang proseso nga han Kongreso nga igpasa ang panukala nga aumento a sweldo agud makagaghati nga mapabilin mas damo ang SNED teachers a pampubliko nga eskwelahan. Alay naman nga balita kauluhan, nawagan naman itong Digital Pinoy sa Baguio City Government ng mga itutuinan nga ahensyahan gobyerno nga dayon imbestigahan ang nahipatik nga ransomware attack build pass system ito na syudad nga nakakaapekto hagi nababanaban naman nga 2.9 na gigabytes ito na data. Eksklusibo nga pakikinig ng mga rawhan Star FM Cebu kan Digital Pinoy National Campaigner Ronald Agustillo. Gin malatumat niya nga importante nga matudlok dayon kung pati ano nahitabo ang cyber attack kay gaano kahiluag ito naging bridge. Then kung may ada personal nga impormasyon nga nakompromiso, ginaghat ni Agustillo ang lokal nga panggobernuhan nga makipagsumpayan ang National Privacy Commission nga Cybercrime Investigation and Coordinating Center para naman iton mahugot nga panginano ang mga apektado nga sistema. Importante daw nga matudlog ang kahiluag hinihan na insidente agad nga mahibaruan kung hirahin o ang posible nga maapektaran ngan kung ano nga mga pitad ang kinahanglan himuon agad nga maproteheran ang ira naman mga impormasyon. Ginatagan nun gihapon ang Digital Pinoy nga kinahanglan na gamiton ang resulta han investigasyon agad nga matudlog ang mga karuyahan ng sistema nga mapakusog ang cybersecurity hin lokal nga panggobernuhan. Panayo hini nga masigurado nga diri na mauutro iton ka parehas nga ransomware attack nga mas maproteheran na ana personal nga impormasyon han publiko ha mga masunod naman nga panahon. Haton saan nga balita international nag-alok kan Iran in $300,000 nga pabuya ha makakadakop o makakapatay ha usa nga sundalo nga Amerikano. Sumalaan Iran States News Agency ginpayag ni Army Chief Amer Hatami nga ginlunsad ang programa mahuman makakarawatin militarin damo nga hangyo tika nga mga Iranian nga gusto bumulig. Mas itaas liwat ang pabuya para mga babae nga makakahimuhan programa. Sumalakan Hatami doble $300,000 ang makakarawatin nga mga babayi nga makakadakop o makakapatay hinsundalo nga Amerikano. Waray naman ginhatag Hatami nga detalye kung diin o kinahanglan buhaton ang pagpatay o pagdakop ng mga sundalo nga Amerikano. Halay naman nga balita lengyaw papatuman han Singapore ang mga bagong nga balaod nga may panuyo nga proteheran ang mga mulupyo hini kontra ha online sexual abuse. Lakip na ito na paggamit han AI or artificial intelligence para maghimuhin bastos nga litrato hinwaray pagtugot. Hailarom han ira bago nga balaod gintutudlok nga krimen an pagbuhat hin intimate images lakip na itong AI generated materials nga waray pagtugot. Posible mapriso na kutob baduhang katuig nga napapagmultahon samtang mas mabugat niwat ana sirot kun minor de edad nga waray pa umabot 14 years old iton biktima. Aton balita espesyal arestadon usa nga 32 anyos nga babae ha Japan mahuman ginaaligar pagbutangin sobra 2,000 fake online order nga kilala nga manga publisher nga Sushi
Incorporation nga nagduro 10 million yen nga pagkalugi han kumpanya. Ginkilalang suspect nga Himayo Yoshida, usang restaurant worker tika nga Osaka, sumalan investigador ginaligar gumamit ni 238 nga fake accounts para pautro-utro nga umorder in comics nga liba pa nga merchandise sa Sakubin Haros Osaka tuig. Kakabot nga ng 2024 nga 2025, ginaligar nga umabot niya 4.3 billion yen o katugbangin 1.6 billion pesos ang kabug-usan nga kantidad ng mga produkto nga gin-order ni Yoshida. Pero warahiya ginbayaran han mga hini. Usa mga pamaagi nga gingamit niyan convenience store payment system sa Japan, kundi nan mao nga sistema pwede mag-order online ang customer nga didto magbabayad sa convenience store ug sa igpadaraan produkto. Kung diri mabayaran ang ginsaad nga panahon, otomatiko nga igkakansela ang order. Nga na para naman ito na ato na business news ani koleksyon han gobyerno para han taripa han bugas tikang ha Enero ag to Hulyo en suma ka magkabumbuha 18% ha annual basis o maabot 13 billion na pesos tungod ini ito ni taas nga import volume nga maluyang nga kabutang han pesos sumalahi ito ginpakita nga datos han Bureau of Customs. Nakakolekta an BOC hen 12.8 billion na pesos nga rise sa tariff sa didahan 7-month period, kundi 2 billion pesos nga hitaas ay kumpara naman hiton 10.78 billion nga na record pareho naman nga period na nakalabay nga tuig basta gihapon hiton preliminary data. Ang BOC nakarehistro na pinakahitaas nga rise sa tariff collection didan Hulyo yana nga tuig nga herani 2.2 billion. Haros sa doble 1.12 billion nga na-record parehas naman nga bulan nakalabay nga tuig. Tika nga Enero nga 2 Hulyo ang BOC naka-record maabot 3.42 million metric tons ang imported nga bugas, labaw ini kumpara naman itong 2.69 million nga metric tons nga sumakob didahan nakalabay naman nga tuig. Samtang kanata may kabumbutin baliwa ay naman ito na peso hamagkadro dilain nga currency. Ha US dollar 61 pesos and 49 centavos. Singapore dollar 48 pesos and 2 centavos. Canadian dollar 44 pesos and 26 centavos. Australian dollar 43 pesos and 47 centavos. Nganito euro naman and 71 pesos and 3 centavos. Iniinbasar ito ng closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga na Banker Station of the Philippines yan nga Kulompa, Agosto 17. Haton balita sports, bago nga ayat ang naguhulat kan Alex Iyala, mahuman umabante ay katulong round. Han Cincinnati Open, kundiin makakatumparak ni ang world number 10 nga Amanda Anisomova ang Estados Unidos. Sumaka round of 32 Iyala, mahuman manguna score nga 6-1 and 3-0. Nga mula ikan Romanian Elena Gabriela Rose og sa ini nagretiryo tungod ang injury haiya tuo nga tiil. Samtang diretso nga umabanti Aminesova mahuman perdeo ni Zeynep Somnes a score nga 6-2 and 6-3. Ininsahan nga makakaatubang ni Iyala nga ni Samsonova haira karera. Unang minuto mga kabong ito nakalabay alas 5 ngan para naman ito na aton entertainment and news. Ini na nagpahimatngon ang actress nga ni global fashion icon nga Heart Evangelista ha mga netizen nga maging kritikal ha mga tao nga ginsusuportahan nga ginsusundan ha social media. Hausa nga interview ginapahayag ni Heart nga diri tanan nga nakikitan online nagpapakita ha bugos nga pagkatawhan usa nga individual. Dugang paniya kon ano sa nga tao bagahin too good to be true. Dako itong posibilidad nga diri ini tinuod. Ginatagan doon gihapon niya nga may ada mga tao nga buutan nga makisasangkayon ha online pero iba ang ira pagtrato ha personal. Alas 5:01 kitang may kabombo hito ni Kulop nga niyo pala nabatayan ang mga katukiban hiton Bombo News and Views afternoon edition nga niya ibalik naman naton ang mga laray uluhan an aton top story of the day anay OVP Eugenia Acosta. Gintudlok ang security officer nga nag-conceptualize sa mga programa nga aktibidad para naman han paggagamitan han confidential funds. Aton mga balita lokal pamanaak igindudusan usa nga magbabalaod ha kamera. Nga nagkontrabando ginaprobara pagsulodhan usa naman nga bisita ha Carigara District Jail. Ngan harani 2,000 nga transparent bags iginpanhatag sa nga car brand sa San Jose National High School. Anato naman na balita kauluhan Ombudsman Remulla gin question ang kalidad han mga proyekto nga gintukod han DPWH.
Aton balita international, Iran nag-allocate $330,000 nga pabuyang madadakop nga makakapatay usa nga sundalo nga taga Estados Unidos. Anaton balita espesyal, babae sa Japan naging aresto mahuman nga umorder online kin 4.3 billion yen nga kantidad hin comics nga diri nagbabayad. Aton business news collection parahan taripahan bugas sumaka 18%. Anaton balita pognat ito na kusog Alex Iyala makakatumpara kay world number 10 Amanda Anisimova sa Cincinnati Open. Ngan aton entertainment news Heart Evangelista, may pahimat ko na publiko may kalabutan na naging susuportahan nga personalidad sa social media. 3 minutos ito na kalabayan, alas 5 nga naamot na naging kabugusan, hana Bombo News and Views afternoon edition, Lunes kitang adlaw, Agosto 17 tuig 2026, kami nagtagapagpasamuag. Ako'y Bombo Kyle Luto. Ngano ko naman ni Bombo Sheila Enso, ngan parahan kadugangan nga balita, maglago na www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines o padayon nga mag-tune in at 95.1 na Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa nangungunang Basta Radio Bombo. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid tahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas
Makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinahanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istoryahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agod nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakanoging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig. Labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw nagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? Usa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings
environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, magkakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agod nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan ha panimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post hin photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan-share sugad gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga aada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang ha Bombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban.
Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa bugos nga Pilipinas, Philippine Standard Time, 18 minutos. Ito na kalabayan, alas 5. Ang kulog pa sa Narangan, Visayas, latest sa mabiliran ng Metro Tacloban. Man hito ng mga bugos nga rehiyon ay kundi inaabot ang bugos nga perseton Bombo Radio Tacloban. Ara kay mauping nga kulog pa aton nga tanan mga kabombo. Live kita ng Facebook page kung mayroong magkano susunod concern of course feel free to comment ini po hi Bombo Sheila Enso para adlaw niton Lunes Agosto 17 tuig 2026. Welcome mga kabuan ng taramdan na Bombo Reports sa 3rd edition. May kita sa kaoras nga pagarsugota. Itong mga napapanahon nga balitaan, yan na naman nga adlaw. But before anything else, as usual na mga kabombo, ininikadiw naman anay naton, ang kaimtang ito na ato na panahon, yan na nga adlaw. No, basta mga kabombo ito na gina daily weather forecast, no, ito na DOST Pag-asa as of 3 p.m. Today. No, mga kabombo, ito na low pressure area, no, ininasipatan mga kabombo ito na kahirayo nga 1,160 km east ito northern Luzon, samtang ang southwest monsoon o habagat lagi hapon ng mga kabombo, ito nakaka-apekto naman sa Luzon and Visayas area. Samtang ang mga lugar naman ito na Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro, ini nakaka-experience ng mga kabombo ito na pag-uran na matungod ito na habagat and posible gahapon na pagbaha nga na pagpanpan itong tuna dahil naman po ito makusog nga pag-inuuran. Samtang na Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Oriental Mindoro, Antique ay nakaka-experience naman ng mga kabombohin mga pag-oran, no, matungod lagi hapon ito na habagat. And ito na Negros Island region, the rest of Luzon and the rest of Western Visayas, nakaka-experience naman ng mga kabombohin na madampog nga kalangitan nga may hapon pasara nga pag-oran ngan pagkidlat matungod naman itong southwest monsoon lagi hapon. And ito na Mindanao naman, ini nakaka-experience ng mga kabombohin madampog nga kalangitan nga may hapon na isolated rain showers or thunderstorms. Matungod naman ng mga kabombo ito na live thunderstorms and posible gihapon na pagbaha nga na pagpanpan itong tuna during severe thunderstorms. Ang ato na sunrise ng mga kabombo ini na masirag kabos ito na alas 5:43 ito na aga. Samtang ito na aton sunset naman inayana ang alas 6:18 ito na kulopa. And as we always remind you nga di Bombo Radio Tacloban, ano mga kabombo ada kaya ayaw ko din ngalimot pagdarahiton payong kalo nga na pag-inom gihapon ng mga kabombo ito na tubig, no, labi na ng mga kabombo nga diha aton na sinarangan Visayas kay talaga namang paso-pasoano ito na aton panahon. No, kundi ni aton mga kabombo no sinarangan Visayas inindro-drohano iton paso aga pala dito naman ng mga kabombo hamay Luzon, Manila, Quezon City inindro-drohano mga kabombo ito na pag-inuuran ginbababaha na po iton aton mga kabombo and suspended na gihapon no iton pipirang mga government offices and classes, no, mga kabombo mahitungod lang gihapon no hiton habagat or southwest monsoon no mga kabombo. 21 minutos ito na kalabayan, alas 5, nga niya naghihapon ng mga kabombo, inin kanina alas 10, kutob alas 2, ito na kulop, inin nagintika ka ng mga kabombo, ito na day 16, week 7, no, ito impeachment trial kontra kan VP Sara Duterte, no, Senate Impeachment Court, diin mga kabombo, otro lagi hapon, o padayon lagi hapon nga ginihisgutan, ito senator judges, no, and Article 1 na may kalabutan hiton allegation nga mali nga paggamit no hiton confidential funds, no, questionable nga liquidation, no, hiton confidential funds in office of the Vice President. And usa na mga kabombo hiton naging witness no hiton na trial yan ang adlaw is si Gina Acosta.
iton anay Special Disbursing Officer or SDO iton OVP nga igindeklara no nga hostile witness iton impeachment court ano mga kabombo. No, so iton mapakiana Bombo Sheila ano kuno iton sinusugad nga hostile witness. So ini mga kabombo no nga hostile witness inin amoy hira no mga kabombo iton mga witness nga waray kuno nira ginpapanigan. No dire hira na panig iton prosecution and dire gahapon hira na panig no iton defense counsel. No, but before magtikang no mga kabombo an impeachment trial yan nga adlaw ada kay naghangyo anay House Prosecutor Representative Joel Achua no nga mag-aada-anay no hinaguti ay nga statements si Attorney Amando Ligutan no itong prosecution panel no may kalabutan mga kabombohan na gini-comment no itong defense kontra haiyahan nakalabay nga adlaw no hini mga kabombo nga iya naging post Facebook no na pagtaga misleading question nga ginyakan ni Attorney Christine Ferrer no. So amo to mga kabombo no nga taganhin chance nga makapag-explain o ininhi Attorney Ligutan no before umatubang no mga kabombo ininhi Gina Acosta no. So before Gina Acosta adi anay no mga kabombo tinawag ha witness stand hi Marivic Pariha itong Service Director han Legislative Archives and Museum Management Office iton House of Representatives no. Diin mga kabombo no ginkompermahan abogado han depensa may Attorney Lindon Bakil nga napipira no nga dokumento na ginpadara na archives no ito na nasabing opisina no unahingad to no han custodian o amo ni mga kabombo ito nakarawat nagmamanage ng mga kabombo ito ng mga documents no. So yan na no mga kabombo kay mas maiha good man talaga no mga kabombo ito naging pagpamakiana no han witness kan Gina Acosta no. So yan na no mga kabombo nagpray nito ni hearing gintawag kay witness stand hi Gina Acosta iton ani SDO no mga kabombo iton OVP no. And yan na no mga kabombo ininhi Gina Acosta naging SDO inihiyan no iton OVP from 2022 October 2023 and nagserbi gihapon hiyan no as SDO iton confidential funds ni VP Sara Duterte han mayor pa inin Davao City from 2019 October 2022 diba. So yan ang mga kabombo ininhi Gina Acosta naghangyo inihiyan no mga kabombo nga kuan gumamit o diri magtinagalog if pwede daw if allowed gumamit hiya no hin Bisaya kay diri kuno hiya nakakaintindi and diri gihapon hiya nakakapag-speak no hin na Tagalog no. And bumaribad naman ang mga kabombo hi Senator Judge Erwin Tulfo no hini mga kabombo nga naging hangyo ni Gina Acosta no mga kabombo. Subay mga kabombo kan Tulfo paano kuno ni maayayakan no nga diri ka maaram mag Tagalog no where in fact han imo transcript no han trial han November 25 han tuig 2024 no nakakapaggayakan at nakakaintindi ka man no itong Tagalog and English no. Ang mga nino mga kabombo ito iya ginigagamit ko no ni Gina Acosta November 25 han tuig 2024 Tagalog and English no hanagin pamakiana haiya no. So yan na no mga kabombo na doon ni Attorney Ligutan nga posible gumawas no itong mga ebidensya nga umabot 500 million pesos itong confidential funds nga gingamit ni VP Sara Duterte para itong iya personal no nga benepisyo no. So yan na no mga kabombo bumaribad gihapon no itong defense hanagi na pamakiana ni Attorney Ligutan may kalabutan itong confidential funds han mayor pa no hi Duterte han Davao City. Subay iya di waray ini o dire ini na part no hiton mga allegation na articles of impeachment pero para kan Ligutan no importante daw inina no mga kabombo agud nga maipakita iton usa nga pattern or pagkakahawig no itong similarities ang mga naging paggamit ng confidential funds no. So ini naman no mga kabombo ginatugutan ni Escudero no ini nga naging hangyo no ni Attorney Ligutan pero ginaklaro niya nga ang mga natabo Davao City ang Mayor pa Duterte is direct no nga part no mga kabombo itong impeachment charges no. So yan na no mga kabombo kay ininhi Acosta usaman hiyang hostile witness ibig sabihin again tutugutan itong prosecution nga magpakian na haiya gamit itong leading question pero
of course, bawal lagi hapon ng mga kabombo itong mga misleading questions, di ba? So, very funny gihapon ng mga kabombo ang naging pagyakan hinin ni presiding officer, Senator Judge si Escudero ng mga kabombo kasi bagat sarcastic o baga nagbababati ng mga kabombohan nakalabay nga semana nung hiningi mga kabombo nga naging pamahayag ni Atty. Cristina Ferrer nga allowed no ito na misleading question ng mga kabombo ha korte o during examination. No, so yan na mga kabombo gini-kumpirmahan ni Acosta nga nag-andam and nag-submit no itong OVP in a Physical and Financial Plan or PFP no para hiton oring nga quarter hantuig 2022 para hiton release han 125 pesos o 125 million pesos no nga confidential funds no mga kabombo gina-kumpirma gihapon ni Acosta no may kabombo hinin nga witness nga gihapon no ito nag-sign PFP no as a project accountable officer no so pinakainang gihapon niya mga kabombo niligutan kung hiya gihapon ito na naglistahan mga programa and activities kundi in gagamiton iton confidential funds and according to Acosta opo ako po no iton naglistahan mga programa and activities kundi gagamiton itong confidential funds with the help of the security officer mga kabombo. So hinin nga PFP may ada nakabutang good governance program. So may mga kabombo ka na Costa laki pini itong libre nga sakay and financial medical assistance na OVP mga kabombo. And ginyakan gihapon ni Acosta nga Colonel Raymond Dante Lachica ini mga kabombo nga commanding officer and vice presidential security and protection group san VPSPG and security officer iton OVP ang nagahatag haiya no mga kabombo iton mga input and guidelines no may kalabutan ng mga kabombo iton confidential operations. Ginagkumpirma gihapon ni Acosta nga Lachica naghatag mga kabombo iyahan listahan kundi nagagamiton iton confidential funds no gin-explicar gihapon mga kabombo ni Acosta nga ginahimo niya no ito na PFP gamit ang mga input and guidelines ni Lachica no so hiya mga kabombo Acosta ito naghihimo ang expenses pero Lachica lagi hapon ito nagmamando iya no nagayakan na iya kundi gagamiton iton kwarta kasi hiya man mga kabombo ito nagpapatumanan confidential activities sa ground. No, ginag-confirm gihapon ng mga kabombo hinin ni Acosta hani opisyal nga testimonya no mga kabombo nga VP Sara Duterte ito nagmando iya nga ihatag iton 125 million pesos na confidential funds kan Colonel Raymond Dante Lachica mga kabombo. 30 minutos ito nakalabahin na alas 5 standby makamulog prantarandan katiliwa piprang mga pahinumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batas sanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhaimo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kun sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya.
Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug and video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Ini nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, sigurado Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchant Kuryente tipid tips sa mga naggamit in cellphone. Una, igan-plug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo manliwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagidefine kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi inakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini.
Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan imalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero ini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kun waray Bombo Reports, 3rd edition. 37 minutos sa Tanang Kalabayhan, alas 5, balik ng tatramdan na Bombo Reports sa 3rd edition. Ngan haatong gihapon na may kabumupadayon pa nga mga balitaan na kanina no just like what I have said earlier, ginay kumpirma no may kabumitin hostile witness no hi Gina Acosta no iya opisyal nga testimonya nga VP Sara Duterte na nagmando iya no nga ighatag mga kabombo ito 125 million pesos nga confidential funds kan Colonel Raymond Dante Lachica mga kabombo kumbaga amo ini ito na pinaka-highlight ng mga kabombo na day 16 of impeachment trial. No, ini mga kabombo no nga revelasyon ni Acosta no inin ginayakan niya no nga mahuman niya ma-encash o maipagpalit ng mga kabombo itong cheque han confidential funds ginatawagan niya dayon hi Colonel Lachica no napakianhan kon kay ano ini niya ginhimo kay ano niya tinawagan hi Colonel Lachica ani iya mismo mga kabombo naging statement ani iya naging baton is ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125 million pesos sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am Sara Duterte. Aman mga kabombo ito exact no nga statements or kabatunan hito na witness. No, so ini mga kabombo Colonel Lachica, amin yung mga kabombo ito na head han Vice Presidential Security and Protection Group or VPSPG. No mga kabombo. Again, explicar gahapon ni Acosta itong duduhang nga reason kung kay ano niya iginhatag itong confidential funds kan Colonel Lachica. Siyahan mga kabombo is because iginamando inin haiya ni VP Sara Duterte as head of agency. Adikaduhan naman, hilat Chicano mga kabombo itong expert nga nagpapatuman han mga confidential operations hiton Office of the Vice President mga kabombo. No, actually, iningani ng mga kabombo nga hilat Chika ito nagpapatuman han mga confidential operations ng OVP mga kabombo ito paulit-ulit no nga ginyayakan no ni Gina Acosta. No, ginapakiana naman ng mga kabombo o ginpakiana ni Trial Presiding Officer Francis Cheese Escudero kung trabaho ba itong security officer nga gastuson no naging disburse na confidential fund ni Acosta as a special disbursing officer no so an bato naman ni Acosta dire no dire hi Acosta no mga kabombo kasi responsibility or trabaho inihiton SDO pero kapag na-release na itong kwarta responsibilidad na ng mga kabombo security officer nga mag-submit ng utilization report as evidence or pamatuod nga naipatuman na ng mga kabombo itong confidential activities mga kabombo. Diba? So, napansin gihapon ng mga kabombo niligutan nga waray particular nga activities nga nakalista no ilarom hiton good governance program or hinin nga GGP. So, yakan naman ng mga kabombo ni Acosta dire niya waray niya usa-usa no nga igin butang no iton mga activities under good governance program kay waray man inin o dire man ini under no mga kabombo waray man ini igmando under iton Joint Circular 2015-01 pero igin doon mga kabombo niligutan subay hito na sabi nga circular cash advances is dapat gamiton na para hiton particular and legal nga panuyuan nga may kalabutan hiton confidential funds. Ginapakiana gihapon ni Attorney Ligutan
kung pwede ba igbutang itong liquidation report na bisan anong activity basta sakop ini no mga kabombo itong good governance program, no? And again kabato na naman no mga kabombo ni Acosta, again basar niya itong liquidation report, hanagin report no mga kabombo hini naman ni Colonel Lachica, no? So napakianhan ni Escudero kung permi ba nakakarawat no ni Acosta itong liquidation reports ni Lachica according to ni Acosta nga yes, oo, no? Permi ito na nakarawat itong liquidation report nila Chica since hila Chica no mga kabombo nila Chica ito na permiya ato ground, no? And lakip ha good governance program ini mga kabombo nga tree planting and libreng sakay ito office of the vice president, no? So again pagka naghapon may kabong diligutan kung because haluag no ito na butang no ha programa hiton PFP, ibig sabihin dako bagihapon iton discretion ng OVP kung paano gagamiton iton confidential funds. And according to Acosta, dirigad nga ni kay nakabasar o under inno magkabombo iton joint circular 2015-1 ano mga kabombo. And again ginkonfirma mga kabombo ni Acosta nga Duterte nag-aproba ito ng PFP para naman hatuig 2022 ano mga kabombong, diba? So amay ni mga kabombo no, ito na naging baliw ay no, naging pamakiana ni Attorney Ligutan no mga kabombo kan state hostile witness no nga Gina Acosta ano mga kabombo. And damo gihapon no nga mga tao ito nagpi-praise no hinini kan Attorney Ligutan kasi before magtikang ano mga kabombo o I mean direhan siya nga pagtikang kundi while nagpapadayon no mga kabombo iton pamakiana ni Attorney Ligutan no giniyak na niya no mga kabombo ni Gina Acosta no nga parang kalmala no kay I am not your enemy here, no? Dire ko no hira magkaaway. And very good strategy gihapon ini no, very good tactic kasi mga kabombo habang nagpapadayon nito impeachment trial ini ni Gina Acosta bagat nagiging kalmado hiya no mga kabombo until such time nga yumakan hiya nga VP Sara Duterte no mga kabombo ito nagsugo ha iya no nga ihatag i-release iton kwarta kan Colonel Lachica ano mga kabombo, diba amoy niya. So yan na no mga kabombo mismohan anay dispersing officer no hiton OVP na no nagtikang ano mga kabombo nga mismo VP Sara Duterte ito nagmando ano mga kabombo. So ibig sabihin no accountable no mga kabombo VP Sara Duterte no hini mga kabombo nga pag-disburse no or pag-release itong confidential fund, no? And throughout gihapon ng mga kabombo impeachment trial medyo struggle gihapon actually pati kami nga din nga nagkikita struggle kumbaga makaintindi o kay medyo magulo o kay given the fact dili kita maaram kung kuan lainin kumbaga style lainin no ni Gina Acosta para direya pakianhanhin mga complex question ni Attorney Ligutan no, pero nagyakan hiya nga kung pwede daw Bisaya o kay direya nakaka-speak and direya nakaka-understand hin Tagalog, no? But yan ano mga kabombo kada yayakan ni presiding officer Cheese Escudero or Attorney Ligutan iainin gin rephrase no naso ganito niyang kung tama ba no mga kabombo iton iya pakaintindi ang gihapon ni no mga kabombo nga nagkaadahin medyo nag-iha-iha no mga kabombo pero maybe nakaihala no mga kabombo is ini talaga no hostile witness Gina Acosta kay aman Marivic no mga kabombo waray man pag-iha no. And supposedly gihapon no mga kabombo may ada gihapon hadto nira witness oo gini-expect gihapon nato nan usapang witness before Gina Acosta no mga kabombo, but unfortunately no waray iniya no mga kabombo waray hiniya sipot o diriya present no mga kabombo kami ada kuno niya very important no nga errands no for today ano mga kabombo. Anyways, oras na doon 46 minutos. Ito na nakalabayhan, alas 5, standby. Mabalik mo tayo ng kataliwan, pipirang ang mga pahinumdaw.
Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyasa. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok na pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ha mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media.
Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyoan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Bombo Reports, 3rd Edition. 54 minutos mga kabombo, ito na kalabayan. Alas 5, balik taramdan na Bombo Reports sa 3rd Edition. Nga natin gihapon may kabombo rin pa nga mga balitaan. May pagkasampay gihapon no, itong impeachment trial, Day 16 week 7. No, gin-mention mga kabombo ni Atty. Ligutan, ano usang surat ito ng OVP as a response han audit observation memorandum han COA. No, according mga kabombo hinin nga surat dati pa han July 2022 and natudlok na ito ng OVP ang mga activities sa para itong poverty alleviation, peace and order, and economic development. No, so ginpakyanan ng mga kabombo niligutan kung kay ano nga diri man ini partikular nung nakalista ito na PFP para hiton ori nga kwartohan na tuig 2022. No, so ini mga kabombo Husal Witness Acosta inin wara ini yan mga kabombo inin pakabaton no hito naging pamakiana. Pagkaana gihapon niligutan kung ana pagpirma iton voucher, pag-andam iton check and pag-encash in 125 million pesos on December 20 tuig 2022 is madagmit no, pero igin doon mga kabombo ni Acosta nga nag-agi ang mga ininha regular nga process ito na Office of the Vice President. Hanap pag-ano naman yan mga kabombo kung hiya ba ito na nag-mandate nga madali ono ito na pag-encash ginyakan mga kabombo ni Acosta nga diri no, ang sabiha iya regular process la no ito na ginabuhat no hinini Acosta. No, but gina-confirm ano mga kabombo ni Acosta han pagtikaihaan nga hiya mismo no mga kabombo ito nag-encash in 125 million na pesos. No, so again pagkanin niya mga kabombo ni Atty. Ligutan kung gaano kadamo o gaano ka madakmol no iton kwarta no nga nagkakantidad din 125 million pesos since gin-encash man inin. No, so yakan ni Acosta, she is not expert no iton measurement pero iginabutang na mga kabombo inin nga 125 million pesos nga kwarta haduha nga kahon no, and kada bundle is nagkakantidad no mga kabombo in 1 million pesos no, so ginyakan gihapon ni Acosta nga
balhin niya mga kabombo iton kwarta tikang hito duhang nga kahon pakadto naman hito no upat nga traveling bags no maleta na naman mga kabombo. So hindi nga part nagpakita hiligutan hin simulation na 125 million and again pakianhan ni Acosta kon kahawig ba inin han actual nga kwarta no nga iya gin in cash nga iya na withdraw. And according to Acosta nga yes po your honor may ada similarity and kung makikita nato ng mga kabombo anin talaga naman madakmol no oo talagang pero adto ka koan na no nga kwarta no an makikita mo talaga mga kabombo nga milyones talaga. Imagine again nabutang adto no hiton traveling bags no duha ka upat no from duha ka karton duha ka kahon igin balhin ini no mga kabombo nga 125 million pesos haupat nga traveling bags mga kabombo. Pagkabaga daw lang kuno ini bombosylahin kanan flood control koan malino kay an mga kwarta gihapon no han kanan DPWH mga district engineers igin mo tang gihapon ng mga kabombo hiton mga maleta. Talaga na mga direk ko na magkakairiba no. Anyways, tomorrow mga kabombo no in magpapadayon na paano ito impeachment trial day 17 week 7 of impeachment trial against Vice President Sara Duterte and of course sa paghihapon ito natin mga kabombo no inin abangan and fokusan. 8 minutos mga kabombo ito nakalabayan alas 5 adag kay ginkakablas sa gihapon kita no ito naton oras temporaryo ani kita nga pagbulag-bulag ngandam nga salamatan iyo pamati ngan sunod gawon atong ribalang nilang aton taramdan na Bombo Reports 3rd edition. Hapareho nga oras nga ni station 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ako na yung Kakinginan, inihi Bombo Sheila Ansho, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Reports 3rd edition. Basta Radio Bombo! Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas. Han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batas sanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan Hindi kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Evening Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw na Lunes, ika-17 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, pang isang buwan na buhos ng ulan na ay buhos yan sa Metro Manila sa loob lamang ng araw na ito. Ito namang dating Special Disbursing Officer na si Gina Acosta ng Office of the Vice Instruction umano sa taas sa pag-release ng 125 million pesos cash. Vice President Sara Duterte pinangalanan. Senator John Erwin Tulfo kinwestiyon ang language barrier nitong si Acosta sa impeachment trial. Salaysay nito sa pagsasalita ng wikang Tagalog ay inilabas ng Senator Judge. Ang
Testimonya ni Gina Acosta mabigat matapos kumpirmahin na si Vice President Sara Duterte ang nagutos na i-release ang pondo kay Colonel Lachica. Ang Pilipinas nakapaghain na ng 27 diplomatic protest laban sa China. Abangan mamaya sa ating police report, negosyanteng mag-asawa inambush patay sa bahagi ng Bukidnon. At abangan din mamaya mga kabombo kung dito sa Metro Manila hanggang liig yung tubig baha. Doon naman sa bahagi po ng Mindanao, may mga lugar ho dyan na 7 paaralan nagkansela ng kanilang klase at yung iba nagpatupad ng half day na pasok para sa face-to-face classes dahil sa mataas na heat index. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Naranasan sa Metro Manila ngayong araw na ito ng Lunes ang malawakang mga pagbaha, lalo na doon sa mga dati ng high risk na itinuturing alaman sa tuloy-tuloy na pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat. Base sa data na inilabas mula sa Science Garden, dyan sa bahagi ng tanggapan ng Department of Science and Technology sa Quezon City, umabot sa 201.7 millimeters ang ibinuhos na ulan sa loob lamang ng 5 oras mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 kaninang hapon. Katumbas ito ng pang-isang buwan na buhos ng pag-ulan. Mabilis na tumaas ang tubig sa mga kalsada matapos naman ang maitala ang 138 millimeters na rainfall sa loob lamang huyan ng mga nakalipas na oras, lalo na alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon. Kung ikukumpara sa idinalang pag-ulan ng Bagyong Ondoy na nagpalubog sa malaking bahagi ng Metro Manila ng Setyembre taong 2009 na meron hong 455 millimeters na rain rate ay nasa 24 oras naranasan ng naturang mga pag-ulan at yan ay naitala dito sa kasaysayan nga ng rehiyon kung saan ay inabot ng ilang araw bago ganap na humupa. Agad naman na rumisponde ang mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority upang umalalay doon sa mga naapektuhan na mga motorista at nag-deploy din ng flood control team upang alisin ang mga bara doon sa mga drainage system. Patuloy rin mga kabombo ang pagbabantay ng mga ahensya ng pamahalaan at yan ay dyan sa mga pangunahing kalsada sa pamamagitan ng monitoring na kinukunan ng kanilang malinaw na capture data ng closed-circuit television upang mapabilis ang pag-aksyon doon sa mga road crash incidents at maiwasan na rin ang matinding pagbagal ng daloy ng trapiko. At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update kaugnay sa isinagawang monitoring doon sa mga commuters dito sa Kalakhang, Maynila. Dahil yung karamihan po, nahirapan ang pumasok sa kanilang trabaho at nahirapan din makauwi sa kanilang mga bahay dahil sa mga pagbaha. May balita dyan ang Star FM Manila. Hindi nagpatinag ang ilang mga commuter sa pagpasok sa kanya-kanyang mga trabaho kahit pa tuloy-tuloy pa rin ang malalakas na pag-ulan sa maraming lugar sa Metro Manila. Naitala nga ang maraming pagbaha sa maraming bahagi ng Metro Manila ngayong Lunes. Dito sa Ortigas Center, Pasig City, ay gutter deep rin ang baha sa ilang pathwalk. Kaya naman, kanya-kanyang diskarte ang mga dumaraan kung paano maiiwasan ang tubig baha. Nagkaroon rin ng mabagal na daloy ng trapiko sa ilang parte sa kahabaan ng EDSA. Nagbahagi naman ng pahayag ang ilang mga commuter kung bakit mas pinili nilang pumasok pa rin sa trabaho kahit masama ang lagay ng panahon. At kahit sumuong pa sila sa baha. Kailangan mapuhay. Wala tayong pera pang bili na pagkain. Wala nga kaming pasok na dahil nasira ang alimak. Kaya pinauwi na lang kami. Hindi ko alam kung baha sa amin ngayon kasi patay tayo pagok. Ay, sobra. Sanay na. Sanay na sa traffic. Patay na lang kung anong oras makarating. Medyo basa nga lang kasi malakas yung ulan. Medyo, yun, basa nga. Mahirap. Mahirap po. Ano po, lakas ng ulan. Tapos, traffic. Dahil po kami Cavite. Punta lang po kami sa anak ko dyan.
Mula rito sa MRT3 Ortigas Station, nag-uulat Star DJ Kibi ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman mga kabombo, kaugnay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, giniit ni Gina Acosta, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President, na sinunod lamang niya itong utos na kanyang mga nakatataas na kontakin niya itong si Colonel Raymond Dante Lachica, kaugnay na umano'y 125 million pesos cash sa 16th day ng impeachment trial. Sa pagtatanong ni Attorney Amando Ligutan ng prosecution panel, question ito kung bakit kailangang pangtawagan ni Acosta si Lachica upang ipaalam na handa na ang 125 million pesos. Ipinaliwanag ni Acosta na mayroong natanggap umano siyang instruction mula sa kanyang head of agency na kapag na-encash na ang cheque, dapat niyang i-release ang pera kay Lachica na noon ay itinalagang security officer sa Office of the Vice President. Ikaw yung Special Disbursing Officer. Ikaw yung nag-prepare ng confidential, yung physical financial plan. Hindi mo masabi kung empleyado ba. Hindi mo masagot-sagot yung napakasimpleng tanong kung empleyado ba si Colonel Lachica. The question is, why did you have to call Colonel Lachica to inform him, Colonel Lachica, ready na ang 125 million pesos? Bakit? Kasi po, may instruction po sa taas, Your Honor, ng aking head of agency na kung ma-encash ko po ang cheque, i-release ko po kay Sir Lachica, kinsa iyang gi-designate nga special officer po, a security officer po sa Office of the Vice President, na siya i-order, Your Honor. Okay, ma'am. Sabi mo, tinawagan mo si Colonel Lachica kasi yun yung utos ng head of agency. Siguro sa ating mga kababayan na hindi alam, sino ba? Sino ba ang head of agency na nag-utos sa iyo as the Special Disbursing Officer na ibigay yung 125 million pesos in cold cash sa isang security officer, Colonel Raymond Dante Lachica? Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am Sara Duterte. Si Colonel Lachica ay dating pinuno ng Vice Presidential Security and Protection Group, at ayon naman kay Gina Acosta, hindi siya ang nadesisyon kung kanino ibibigay ang pera matapos itong ma-encash, kundi sinagawa lamang niya ang ipinag-utos para sa kanya. Karagdagan pa sa mga balita dyan sa impeachment court, kinwestiyon ni Senator Judge Erwin Tulfo ang manoy hirap na pagsasalita at language barrier ng hostile witness na si Gina Acosta. Yan ay kaugnay ng mga pagsagot nito sa wikang Bisaya sa halip na Filipino kaya English sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ayon kay Acosta, dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President, ay sumagot sa wikang Bisaya sa ilang bahagi ng direct examination ng panig ng prosekusyon, at yan ay sa pamamagitan ni Attorney Amando Vergil Ligutan. Dahil dito ay kinailangan na maghanap ng interpreter ang Senate Impeachment Court habang ilang pagkakataon din na tumulong ito si Ligutan sa pagsasalin ng mga kasagutan ni Acosta. Gayman, sinabi ni Senator Judge Tulfo na sinuri niya ang transcript of records ng naging pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability doon sa House of Representatives noong 2024, kung saan ay nakakasagot naman itong si Acosta sa wikang Filipino at English nang walang ganitong nagiging problema. Tinawag din ni Tulfo na tila deception o panluloko ang pinalulutang o pinalilitaw na language barrier, at hiniling kay Presiding Officer Chis Escudero
na obligahin itong si Acosta na sumagot na lamang sa wikang Filipino. Ipinunto rin ng Senator Judge na bilang government official, si Acosta ay dapat pamilyar ito sa mga ginagamit na lingwahe sa karaniwang mga transaksyon sa wikang Filipino at English, na siya umanong opisyal na wikang pambansa ang Filipino, kaya dapat ito ay aware at alam ang paano ang pagsasalita ng lingwahe. Narito ang tinig ni Senator Judge Erwin Tulfo. Mr. President, I have here the transcript of the hearing in Congress. Hindi ko po maintindihan bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po noong November, Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether this amounts would total 120 exactly? Yes, ma'am. Gitotal ko po yan, ma'am. 120 million po. It's all puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary, and she's a government official, she doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means. Dito po, puro sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special disbursing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Please, Mr. President, compel this witness to talk in Tagalog. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? I know, Miss Witness, you can understand Tagalog, you can speak Tagalog dahil nandito po ito. Ilang pahina po ito. Tagalog po yung sagot po ninyo. English po, sumasagot kayo. Tinatanong kayo ng English, sumasagot po kayo. Bakit ngayon parang hirap na hirap? Kailangan i-translate sa Tagalog, sa Bisaya, sagot, Tagalog, Bisaya, Tagalog, Bisaya. E abutin mo tayo ng isang taon dito, Mr. President. Ito po yun. Sumagot naman po siya. Alam nga ba naman, lulukuhin tayo ng nagtatranscribe po nito. Sagot po yan. Kasi po, nagbabase lang po ako sa ibinigay ni Sir La Chica ng mga ibinalik niya sa akin. Ms. Acosta, kindly answer the question. Piatos po ang sinabi ko, ma'am, na apelyido. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Judge Erwin Tulfo. Point well taken. Yan mga kabombo, mga Kastar Nation, naging pag-usisa itong si Senator Judge Erwin Tulfo. Bago magsimula ang pagtatanong ay humingi muna ng pahintulot si Acosta na makagamit ng wikang Bisaya sa kanyang mga sagot. Pinayagan naman ito ni Escudero na nakakaunawa rin ng ilang salita ng Visayan language, ngunit hinimok siya na gamitin ang wikang Filipino at pwede rin ang English hanggat maaari. Habang nagpatuloy naman ang direct examination, ay naging hamon naman sa korte ang paggamit ng wikang Bisaya dahil kinailangan ni Attorney Ligutan at ni Presiding Officer Escudero na ipaliwanag o isalin ang ilang mga termino na ginagamit at yan ay para sa ilang katanungan na kinakailangan ding ulitin o i-paraphrase matapos na sabihin ni Acosta na hindi niya lubos maunawaan ang mga ito. Matapos naman ang manifestation ni Tulfo, inatasan itong si Escudero si Ligutan na pumili lamang ng isang wika, Filipino o English sa kanyang pagtatanong at huwag na otomatiko na magsalin maliban na lamang kung hinihiling at yan ay para sa witness ng naturang impeachment trial. Sa mga karagdagan pang report na tinutukan ng ating news team, itong si Gina Acosta, kinumpirmahan na utos ni Vice President Sara Duterte ang pag-release ng confidential funds. Yan ang balitang tinutukan ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis Bombo Jai sa pagharap bilang isang hostile witness ng prosecution ngayong day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Inamin ni Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta na inirelease umano niya ang confidential funds kay Colonel Raymond La Chica na head ng Vice Presidential Security Group dahil sa utos na mula mismo sa Vice Presidente.
Sa pagdinig, binalikan ni Attorney Amando Ligutan ang mga video at transcripts ng testimonya ni Acosta sa Committee on Good Governance and Public Accountability kung saan inamin nito na kung hindi pinagkakatiwalaan at walang direktiba ni Vice President Duterte, hindi umano niya i-release kay La Chica ang 125 million peso na confidential funds ng Office of the Vice President para sa last quarter ng 2022. Kung yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Amando Ligutan. That will be the last item for this afternoon for the prosecution. Show it, please. Do you trust Colonel La Chica, Representative Luistro, Acosta? I trust La Chica. I trust La Chica kasi ginatrust po siya ng aking head of office, Inday Sara. Representative Luistro, in other words, the only reason why you're giving your trust to Colonel La Chica is because of the instruction of the Vice President. Ms. Acosta, yes ma'am. Luistro, tama mo ba? Acosta, yes ma'am. Luistro. Without the instruction of the Vice President, you will never give the entire amount of the 125 billion pesos to Colonel La Chica. Ms. Acosta, what was your answer to that question? Nadia, sir. Basahin mo. Yes, ma'am. That will be all for the prosecution this afternoon. Pas din sa pagdinig na sila Chica rin umano ang nagdidikta kay Acosta ng mga listahan ng paggagamitan ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ngunit nilinaw naman ni Acosta na hindi niya basta-basta inire-release ang pera. Kailangan muna umanong magsumite nila Chica ng utilization ng paggagamitan ng pondo at binubusisi rin umano niya ito kung may kaugnayan sa confidential activities. Kapag kontento na umano siya sa mga kasagutan at paliwanag nila Chica, doon lang aniya ibibigay ang pera para sa confidentials operation. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pagtatanong ni Presiding Officer Senator Judge Francis Escudero kay Gina Acosta. Ma'am Gina, kayo po ang nagtatype dito sa form na to. Pag sinabing prepared by you, kayo po yung nagtype, nagsulat. Ako po ang nagsulat, Your Honor. Pero kinukuha niyo po yung sinusulat ninyo mula kay Colonel La Chica. Kumukuha po kayo ng input sa kanya kung anong itatype o isusulat niyo dyan. After we discuss po, Your Honor. Sige. Pagkatapos niyo mag-usap ni Colonel La Chica. Opo, Your Honor. Ibig sabihin po ba nun, pwede yung sabihin kay Colonel La Chica, mali yan. Hindi pwede yan. O sinusunod niyo lang po lahat ng sinasabi niya? Nangutana ako sa iya, Your Honor, kung unsa na, Your Honor, o nganong ka na ang gastuhon, Your Honor. Asa na, paunsa na siya paunsa na siya na related sa confidential, Your Honor. So tinatanong niyo lang po siya, ano yan, para saan yan, pasok ba yan sa confidential fund o hindi? At pag sumagot siya, isusunod niyo po yan. Kung masatisfy ko po sa iyang i-explain sa ko, Your Honor. Pag na-kontento kayo sa paliwanag niya, ilalagay niyo pa. Yes, Your Honor. Okay. Kasunod na kwestiyon ni Attorney Ligutan kung nakabatay ba sa joint circular ang naging desisyon ni Acosta sa pagre-release ng pera kay La Chica sapagkat wala aniyang nakasaad sa circular na pinapayagan ng isang security officer na mag-disburse ng confidential funds. Tungkol naman rito ni Acosta, wala rin daw umanong espesipikong nakasaad sa joint circular na dapat siya mismo bilang disbursing officer ang pumunta sa field para magbayad sa paggagamitan ng confidential funds. Ngunit iginit ni Ligutan na batay sa Joint Circular 2015-01, ang disbursing officer lamang ang maaaring mag-disburse ng confidential funds at diniin ang testigo na ang tanging naging basehan lamang nito sa pag-release ng pera ay dahil sa utos ni Duterte. Pero ito pakinggan naman natin si Attorney Ligutan sa kanyang pagtatanong kay Gina Acosta. Sa Circular 2015-01, nakasulat dyan na po pwedeng si Colonel La Chica as security officer yung mag-disburse ng confidential funds. Wala dyan. Wala dyan. Yes or no? Wala, Your Honor. Wala. So therefore, we are left with only the remaining reason why you gave the confidential funds to Colonel La Chica. Kasi yan. You said
Yung pangalawang rason. Hindi, dalawang rason po ang ibig sabihin ko, sir. Okay, ma'am, no question yet. Hindi po tayo nag-aaway. Yes po. You gave the 125 million pesos kasi utos ni VP Sara sa'yo. Tama po ba? Isa po yan sa rason, sir. Yes or no? Yes. Matatandaan, Bombo Dennis, na ang naging pag-amin ni Acosta sa pagbibigay ng confidential funds kay La Chica sa utos ni Vice President Duterte ay ang naging dahilan ng Commission on Audit sa paglalabas ng Notice of Disallowance dahil sa hindi pagsunod sa Joint Circular na itinuturing ng ahensya na irregularidad na paggamit ng pondo ng bayan. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Hindi na tumistigo o nagbigay ng salaysay itong si Marivic Pareja, Director ng House Legislative Information Resources Management Department mula ho dyan sa House of Representatives matapos na sumang-ayon ang panig ng depensa na stipulate na lamang ang mga dokumento na iniharap ng prosekusyon sa Day 16 ng impeachment trial. Ayon kay Presiding Officer Chis Escudero, maaari manong ituring na regular at maayos ang mga dokumento, ngunit hindi nito inaalis ang karapatan ng panig ng depensa na patunayang hindi faithful reproduction ang naturang mga papeles sa original na files. Sumang-ayon naman si Attorney Lindon Bakel ng panig ng depensa sa naturang arrangement. Narito ang bahagi ng impeachment trial. Your Honor, we confirm our stipulation as to the documents mentioned by the prosecution that these documents are transmitted to the archives and the archives are the custodian of these documents, Your Honor. Having so stipulated, counsel, any other thing that, given that these are your 4 offers, I don't believe there is a need to present this witness before the court. Without prejudice to proof being presented by counsel for the respondents that these are not faithful reproductions of the original on file, then we can presume regularity. Correct, counsel? We are amenable to that proposition, Your Honor. We can presume regularity, Honorable Suwan, unless proof later on during cross at any stage of the trial is presented regarding the inaccuracy of these documents. We can already, counsel is willing to stipulate, thereby dispensing again with this witness. So, can we dispense with this witness, Honorable Suwan? Yes, Your Honor. Ms. Pareja, you are excused. Thank you, Your Honor. And we thank you for your time and for coming over. Thank you for your patience as well. Thank you, sir. Lagi yan mga kabombo ng pagharap nito si Ms. Pareja na tauhan ng House of Representatives, ngunit hindi na naglahad pa ng kanyang salaysay. Sa legal na proseso mga kabombo, ang stipulation ay kasunduan ng magkabilang panig na tanggapin ang isang partikular na katotohanan o dokumento nang hindi na kinakailangan pa na dumaan sa hiwalay na testimonya at authentication ng isang testigo. Sa naturang hakbang, hindi na kinakailangan na magbigay ng testimonya itong si Pareja na nakatulong upang mapabilis ang pagtalakay sa mga dokumentong bahagi ng ebidensya ng kampo ng prosekusyon. Kaugnay pa niya nagkaroon ng palitan sa ikalabing-6 na araw ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte matapos magpakita si Attorney Amando Liguta ng simulated representation ng 125 million pesos na cash habang tinatanong itong si Gina Acosta na former Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Ayon kay Liguta, ang ipinakitang larawan ay representasyon ng 125 million pesos gamit ang tig 1,000 peso bills. Hiniling niya kay Acosta na sabihin kung kahawig ng ipinakitang larawan ng umano'y 125 million pesos na cash na nakita ng witness. Bago magpatuloy ang prosekusyon, agad namang nagtanong si Attorney Lindon Bakel ng defense team tungkol sa pinagmula ng larawan at kung paano ito ginawa. Napansin din ni Impeachment Court Presiding Officer Chis Escudero na tila iba itong sukat ng mga ipinakitang 1,000 peso bills. Kinumpirma naman ni Attorney Liguta na gumamit sila ng technology upang likhain itong larawan sa pamamagitan ng AI
o artificial intelligence dahil wala silang aktwal na 125 million pesos na cash na maaaring ipakita sa korte. Ma'am, can you describe for us, to give us a mental picture, how big the pile of 125 million pesos in cold cash is? Ipa-describe. Sorry sir ha, pero dili kayo ko well-versed sa mga Well-versed. measurement. Pero We will help nakasulod siya sa, nakalagay siya sa box. Okay. Ah, Yeah. na nakabandal tag 1 One- million ang isa ka bundle nga nakaputos, nakabalot og cellophane na silyo pa, silyado pa. Tama po. Sinasabi mo, ma'am, na hindi ka well-versed sa measurement. Tama po ba? Di ba? Now, I will show you a simulated representation of 125 million pesos. Sinabi mo 1,000 peso bill, di ba? Show that to the screen, please. You tell the public, ma'am, if yung nakita mong 125 million pesos in cold cash. Your Honor. Wait. Not done. Counsel, to finish the question, Okay. Attorney Mhm. Bacuel. Can you please confirm if the cold cash you saw 125 million pesos, do they look like that? Your Honor. Counsel? Before the prosecution proceeds with the question, may we just ask as to the source of the photo and how it was generated and produced? Yes, counsel. Either it is distorted because the 1,000 peso bills look bigger. Yeah, Your Honor. Is this AI? I mean, Yes, of course. That is simulated. Okay. Is this AI? Wait. Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Is that, Your Honor, artificial intelligence? Is this AI? Yes. Generated? Yes. Ma'am, can you describe for Itong demonstration ay bahagi ng pagtatanong ng prosekusyon kay Gina Acosta kaugnay ng kanya testimonya tungkol sa umano'y 125 million pesos na cash at sa paghawak at paggalaw ng confidential funds ng Office of the Vice President. Kaugnay pa niyan mga kabombo, isang AI o Artificial Intelligence Generated Image ng black bag na ginamit umano sa pagdadala nitong 125 million pesos na cash ang ipinakita ulit ng prosecution team sa nagpapatuloy na impeachment trial laban dito kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta, 4 na bag umano ang ginamit para dalhin itong 125 million pesos na cash. Nang tanungin kung gaano ito kabigat ang mga bag, sinabi naman ni Acosta na basta mabigat. Proceed, counsel. Okay, now, you said you put them sa mga traveling bags. Ilang bags? 4 po, di ba? 4, Your Honor. Can you describe to us yung size ng mga traveling bags na ito? Ganito, Your Honor. Ganyan. Paoblong. Okay, now. Okay, paublong. I will show you now representation of 125 million pesos inside 4 traveling bags. Ito yung tanong now. Okay. 4 traveling bags with bills, 1,000 peso bills inside them. Yung hapon na yun, ma'am, maalala nyo ba, Miss Gina F. Acosta, kung yung na-withdraw nyo na 125 million pesos na isinilid nyo sa 4 traveling bags, do they look like this? Before you answer, Please flash the Gina, screen. counsel for respondent. Your Honor, we interpose the same objection as regards the use of
as AI-generated imagery, Your Honor, without laying the proper basis as to how it accurately represents what the prosecution claims to be, Your Honor. It has no basis, Your Honor. The court will simply note the objection of counsel, and counsel, the court will also take note of your continuing objection with respect to the use of AI-generated representations of what he is asking the witness about. If it shows closely or not, what bag she used to bring out the 125 million. With your permission, counsel, court will note your continuing objection, the use of AI representations. Thank you, Your Honor. Counsel will please, witness will please answer, Ma'am Gina, parang ganyan po ba yung 4 na bag na pinaglagyan nyo? Hindi ganyan, Your Honor, kasi ang opening niyan is round. Opo. Ang sa akin, ang dinala ko po na bag is pag ganun po ang zipper. Pahaba. Yung kabuuan ng bag. Okay, number 1, yun ang isang pagkakaiba. Kulay? Kulay black. Pareho. At 4 na bag, kumasa yung 125. 4 po na bag, Your Honor. Okay. Ang pang ilang mga naging kaganapan sa impeachment court. Ginamit ng prosekusyon itong simulated image upang ipakita sa impeachment court ang tinatayang dami ng cash na tinutukoy sa testimonya ni Gina Acosta. Gayunman, patuloy naman na tinutulan ng defense team ang paggamit ng AI-generated image, partikular itong pinagmulan at paraan ng pagbuo sa pagdinig. Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang ika-7 ng gabi. Inwestiyon ng panig ng depensa ang paggamit ng prosekusyon ng mga karagdagan po na artificial intelligence images upang ilarawan kung ano ang maaaring itsura ng mga pera pati na ang iba pang mga senaryo na hindi aktual na kuhang larawan. Ito ang naging bahagi pa ng impeachment trial dyan sa kampo ng depensa at prosekusyon kung saan nagkaroon ng bahagyang sagutan sa ilang pagkakataon. Samantala, Testimonya naman ni Gina Acosta mabigat umano matapos kumpirmahin na si Vice President Sara Duterte ang nag-utos na i-release ang pondo kay Colonel Chica. Ang prosekusyon naman nanawagan kay Vice President Sara Duterte na humarap na sa impeachment trial at ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat na ma-impeach. Yan at ilan pang balita tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Mabigat ang naging testimonya ng dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Ito'y matapos kumpirmahin na mismong si Vice President Sara Duterte ang nagbigay ng go signal para ibigay kay Colonel Dante La Chica ang 125 million na confidential funds matapos itong ma-encash sa Land Bank. Ayon kay House Prosecutor Representative Terry Ridon, napakalaking halaga ng 125 million na hindi nalaman kung saan napunta at kung sino-sino ang recipient. Sa press con ngayong hapon ng prosecution, ipinakita ni Ridon ang kahong-kahong confidential funds. Giit ng mambabatas, mahalagang makita ng publiko ang laki ng pondong sangkot dahil hanggang ngayon ay hindi pa malinaw kung saan napunta ang nasabing pera. Sinabi rin niya na hihilingin pa nila kay Ms. Acosta at iba pang sangkot ang karagdagang detalye tungkol sa umunay maling paggamit ng confidential funds. Pakinggan natin si Representative Terry Ridon. Sa harapan po natin, ngayon pong araw na ito, ay yung pong representasyon ng 125 million na inilabas sa Land Bank ng December 2022. Ito po yung pera na ibinigay ng Land Bank kay Ms. Acosta at binigay po ni Ms. Acosta kay Mr. La Chica under the instruction of the Vice President, under instruction of Vice President Sara Duterte. Mahalaga po itong representation po na ito para makita po ng taong bayan na hindi po barya-barya ang inilabas noon pong araw na ito, kundi ganito karami, ganito kalaki yung pong perang pinag-uusapan na hanggang sa araw po na ito,
hindi po natin nalaman kung saan po napunta. At sa darating po, Nananawagan naman si Manila Representative Bienvenido Abante na tapusin na ang impeachment proceeding laban kay VP Sara dahil malaki na umano ang gastos ng gobyerno. Ayon kay Abante, nasa impeachment court at mga senator judge na ang pagpapasya batay sa mga ebidensyang iniharap sa mga pagdinig. Pero base sa naging presentasyon ng prosecution, sapat na para makonvict si Vice President Sara Duterte. Giit ni Abante, dapat magkaroon na ng closure sa usapin dahil milyong-milyong piso ng pera ng taong bayan ang ginagastos dito. Sinabi pa ng mambabatas, marami pang kailangang pagtuunan ng pansin ang Kongreso, kabilang ang mga issue sa flood control projects, pambansang budget at iba pang mahahalagang batas. Para kay Abante, mahalagang matapos na ang proseso upang hindi na madadagdagan pa ang gastos ng pamahalaan. Pakinggan natin si Representative Bienvenido Abante. Dapat tapusin na ito. By November, dapat tapos na ito. Why? My goodness, we are spending a lot of money on this. And this is a people's money. Milyon ang ginagastos dito. Dapat malaman niya ng depensa. Oo. Una silang magbigay pa kung ano-ano. Kung ano man ang gusto nila. Oo. But we are spending a lot of the people's money here. It might be not only a waste of time, very tiring na, very taxing na nangyayari dito. Even the very people, sinasabi na nila sa labas nakakapagod na rin panoorin to. See? Dapat, magkaroon na po tayo ng closure dito. Bakit? Because we have already, the prosecution team has already done their part in collating the piece of evidence to actually convince to convict the Vice President. Iginiit naman ni House Prosecution Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa na mahalagang matukoy kung saan napunta ang 125 million na confidential funds na na-withdraw mula sa Land Bank. Ayon kay Tolosa, kinumpirma ng Special Disbursing Officer ang hostile witness na si Gina Acosta na tinanggap niya ang malaking halaga ng pera at ibinigay kay Colonel Dante La Chica dahil sa umay-utos ni Vice President Sara Duterte. Giit ni Tolosa, malinaw na ngayon kung bakit ibinigay ni Acosta ang pera kay La Chica. Ayon pa kay Acosta, hindi niya ito gagawin kung walang utos mula sa Vice Presidente. Pero dagdag pa ni Attorney Tolosa, hindi pa tapos ang kanilang paglalahad ng ebidensya at inaasahang mas mabubuo pa ang buong detalye tungkol sa paggamit ng confidential funds sa mga susunod na pagdinig. Pakinggan natin si Attorney Benjamin Tolosa Jr. But I think siguro kasama dun sa determination na gagawin ng senator judges, no, sa pag-appreciate nila dun sa narinig nilang testimonya, ay tinatanong mo nga, ano ba ang tiwala niya sa tao na to, no? Ano bang, bakit sa kanya binigay ito? Magandang tignan din dyan is, again, yung sinabi niya, pagka-withdraw ng pera ay pinabigay sa kanya 125 million. Hindi bawat merong paggastos, no? And we're not saying that it's right, no? Pero hindi man lang bawat may paggastos, ibigay kay Colonel La Chica, hindi. No? Linipat na sa kanya buo kaagad itong 125 million the moment that it was encashed. So I'm sure kasama din yan, no, na kukonsider na impeachment court, no? Pag kung titignan yung angulo na yan, no, bakit binigay itong pera sa kanya? Sino ba itong tao na to? Mula dito sa Senado, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ipinagtanggol ng legal counsel ni Attorney Manasseh Manscarpio na si Attorney Neil Abayon ang pagiging yung hostile witness ng panig ng prosekusyon na si Disbursing Officer Gina Acosta. Matapos itong punahin sa impeachment trial dahil sa pinili nito na magsalita ng kanyang sariling dialekto na Bisaya. Ayon kay Abayon, hindi marapat na agad na sabihin na isang panluloko ang ginagawa ng testigo dahil lamang sa paggamit nito ng Tagalog o kaya ay ibang wika doon sa nakaraang mga pagdinig na ginawa sa House of Representatives, habang ngayon ay hinihiling niya na magsalita naman ng wikang Bisaya. Ipinaalala ng abogado na mas naging mabuti at masinop sana kung inalam ang malalim na dahilan ng testigo kung bakit naglabas ng ganitong konklusyon at kahilingan. Binigyang din pa nito na malinaw na pinapayagan sa mga lituntunin ng batas na magsalita ng isang testigo sa dialekto na pamilyar sa kanya at ito ay hindi kailanman naging illegal o ipinagbabawal ng hukuman. Paliwanag pa ni Abayon, makatwiran lamang ang ginawa ng testigo bilang isang Bisaya upang siya ay mas maliwanag na makapagsalaysay ng kanyang mga nalalaman sa korte sa pamamagitan ng wika na kanyang kabisado o madalas na ginagamit, mga kabombo. Samantala, sa mga karagdagan nating report, kuha pa tayo ng mga update mula sa ating news team at sa pagkakataong ito ay may update hinggil sa nangyari hong pananambang dyan sa Bangsamoro Region at hindi raw dahilan ito para mahinto yung mga ginagawang hakbang ng gobyerno para sa paparating na halalan sa parliamentary elections dyan. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, tuloy ang nakatakdang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections sa Setyembre 14. Ito ang tiniyak ng Commission on Elections. Iginiit ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na walang dahilan para ipagpaliban ng halalan kasunod ng pananambang sa convoy ni VARM Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa sa Datuudin Sinsu at Maguindanao del Norte. Itinanggi rin ni Garcia ang kumakalat na mga impormasyon na hindi na matutuloy ang halalan at tinawag itong fake news. Ayon kay Garcia, tuloy-tuloy ang paghahanda ng poll body sa BARM, kabilang ang training at deployment ng mga personnel at guro na magsisilbi sa halalan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Point, inuulit ko po, lalong-lalo na doon sa nagpapakalat ng mga misinformation, disinformation, maaari hindi namin kayo maaresto pero ilalabanan namin kayo ng katotohanan. Ang katotohanan, tuloy na tuloy ang halalan sa September 14. May ganito man na konting alingas-ngas, yung ganyang pangyayari, hindi po kami magpopos po ng halalan. Wala po tayong nakikita na kadahilanan, violence, terrorism, force majeure, o kaya naman destruction or loss of election paraphernalia para maging dahilan na ipagpaliban ng halalan dyan sa Bangsamoro. Hindi po yan, kami po ay hindi basta-basta magdideklara ng postponement ng ating eleksyon. Dahil sa insidente, sinabi ni Garcia na pinaigting na rin nila ang seguridad sa mga balota, ballot boxes, mga automated counting machines at iba pang election paraphernalia na gagamitin sa Setyembre 14. Itinuturing din ng poll body ang pananambang bilang election-related violence dahil si Makakuwa ay isang incumbent chief minister at kandidat sa halalan. Gayunman, sinabi ni Garcia na normal pa rin ang sitwasyon sa BARM at walang nakikitang dahilan upang matakot o hihinto ang paghahanda para sa halalan. Tiniyak din niyang binibigyan ng security personnel ang mga election officer na nangangailangan ng karagdagang proteksyon, katuwang ang Philippine National Police. Sa kabila ng insidente na nindigan ng komisyon na tuloy ang BARM parliamentary elections sa Setyembre 14. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yung pong ating mga kagamitan, lalo na sa ilang parte dyan sa Bangsamoro ay nakadeploy na. Kung kaya po pinadagdagan na rin natin ang ating pong mga seguridad doon sa mga lugar kung nasaan yung ating mga balota, mga ballot boxes, mga machine
yung mga election paraphernalia na gagamitin natin para sa September 14. Ito kanina lang, kausap ko ang regional director natin ng COMELEC. So far, sabi naman nila walang normal, wala naman silang kinababahala. And at the same time, yung mga tauhan natin, alam niyo po, ang isang maganda rin, at nagpapasalamat tayo sa PNP, yung mga election officers kasi namin ay kanilang binigyan ng mga security personnel para lang kahit paano ma-prevent namin yung mga nangyayari ng mga nakakaraan. Yung mga gusto ng mga local COMELEC namin na tumanggap ng mga bibigay nila na security personnel from PNP ay binibigyan ng regional office ng PNP. And therefore, kahit paano, malaking kumpiyansa po sa amin yung bagay na yan. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita na tinutukan ng ating mga kasamahan, itong fuel subsidy sa mga tsuper tuloy hanggat hindi pa tuloy ang humuhupa itong gulo sa Middle East. May report si Bombo Cindy Graida. Bombo Dennis, Bombo Jai, ipagpapatuloy nga ng Department of Energy ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tsuper sa bansa hanggat hindi pa tuluyang humuhupa ang kaguluhan sa Middle East. Iginiit ni Energy Secretary Sharon Garin na mananatili ang tulong pinansyal para sa mga tsuper na pinakaapektado ng krisis sa langis habang meron pang pondo ang pamahalaan at sapat na supply ng krudo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. Ma'am, last lang sa fuel subsidy po. Anong timeline po yung nagpe-predict nyo kung kailan po siya maglalas? Is that will last po ba until the end of 2026 po, ma'am? Yes, I believe so. While we still have a problem of fuel, as long as we have funds, kung kaya pa ng gobyerno na magbayad, no? Kasi this is an expense for the government. So, yes, we will try to keep it there until supply lasts or until the problem goes away. Ayon sa pinakahuling ulat ng ahensya, umabot na sa humigit kumulang 500 milyong tsuper ang naabot sa ilalim ng naturang inisyatibo ng ahensya. Patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa nasa 4,000 gasoline station sa buong bansa habang patuloy din ang pakikipag-usap sa iba pa upang mas mapalawig ang sakop nito. Makakatanggap din ng mga tsuper ng halagang 1,800 piso kada linggo simula ngayong Agosto bilang bahagi ng pinalawak na fuel support. Magsasagawa rin ang ahensya ng tuloy-tuloy na assessment upang masiguro ang epektibo at implementasyon at tama ang ipaparating na tulong sa mga tsuper habang umiiral ang inisyatibo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Naman tayo ng ulat mula sa ating mga himpilan. Yung negosyante hong mag-asawa ay tinambangan dyan sa bahagi ng Bukidnon. Kumustahin natin ang kanilang naging sitwasyon. May balita ang Bombo Radio Malay-Balay. Patay sa pamamaril ang mag-asawa matapos inambusya ng 2 sospek na sakay ng motorsiklo sa sitio Baucanon, Barangay Kabadyangan, Kadingilan, Bukidnon na bandang alas 7 ng umaga nitong nakaraang araw. Sa panayam ng Bombo Radio Malay-Balay, sinabi ni Police Captain Sheila Joy Hangad, ang tagapagsalita ng Bukidnon Police Provincial Office, na personal na alitan ang isa sa mga tinitignang motibo sa pagpatay sa mag-asawang sina Titing at Dilang Lenny. Batay sa salaysay ng ilang residenteng nakasaksi sa insidente, hinarang umano ng mga sospek ang mag-asawa bago sila sunod-sunod na pinaputukan gamit ang kalibre pondo 45 na barila. Na-recover naman sa pinangyariang krimen na ang 13 basyo ng bala na pinaniwalaang mula sa ginamit na armas. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang 2 sospek patungo sa direksyon ng makabinhang Carmen Cotabato. So habang ang biktima ay nakasakay sa kanilang motorsiklo at bumabaybay sa daan, hinarangan sila ng ating mga suspect at pagkatapos ay
pinagbabaril ito. So ayon sa ating saksi ay nakita nila narinig niya ang putok ng baril. Ayon sa pulisya, mayroon na silang person of interest na kasalukuyang tinututukan sa investigasyon. Patuloy din ang at-pursuit operation upang matukoy at maaresto ang mga responsable sa krimen. At yan ang ulat mula impila ng Bombo Radyo Balay-Balay Bugilon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jeromara Balateron. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ito namang mahigit 300 ng mga empleyado ng ni-raid na steel company sa Barangay Ilang, Davao City, Pinabulaanan na ni-rescue umano sila at binalik naman ang sisi sa National Bureau of Investigation matapos mawala ng hanapbuhay ang ilan sa mga trabahador. May report ang Bombo Radyo Davao. Dumulog sa tanggapan ng City Mayor's Office ang karamihan sa mga empleyado na wala ng trabaho matapos ang isinagawang raid noong Agosto 14 sa isang kumpanya ng bakal sa Barangay Ilang, Davao City upang humingi ng tulong sa lokal na pamahalaan. Ang isinagawang raid ay pinangunahan mismo ni NBI Director Melvin Matibag at ng National Bureau of Investigation Region 11 hinggil sa aligasyong radioactive exposure at substandard na mga materyales. Ayon sa grupo ng mga empleyado, umaabot sa 300 ka mga manggagawa ang nawala ng kabuhayan dahil sa nasabing operasyon, kung saan 174 sa kanila ang nasa oras mismo ng tungkulin noong isinigawa ang operasyon. Biglaan kasi yung mga pangyayari mo. Hindi namin in-expect na ganun yung mangyayari sa amin kasi normal na araw lang yung pagdating ng mga 8:30 to 9, ganun na po yung nangyari sa amin. Biglaan yung nangyari tapos may mga sundalo na sa labas, may mga NBI na. Tapos hindi namin alam na kung kasi kami na yung iba nataranta na yung iba tapos hindi namin alam gagawin namin. So pumunta na kami sa labas kasi yung guard, kinakamay na kami. Sa mga kasamahan namin na iba, meron daw, tinutukan daw ng baril. Tapos, bukod sa paghingi ng tulong pinansyal at iba pang suporta, nais din nilang humingi ng payo kung ano ang maaaring gawin upang maibalik sa trabaho at kung mayroon bang nilabag na karapatan bilang mga empleyado. 8 years na ako dyan sa Davao Med Steel at saka hindi kami naniniwala na may radioactive. Kasi almost 8 years ako dyan, hindi, okay naman yung mga pangatawan namin. Halos lahat kami, walang makuha ng walang pundo. Hingi kami ng tulong sa Mayor's Office. Magabayin kami ng assistance, hingi kami ng assistance kasi kaming lahat walang trabaho. So kahit kunting ayuda lang, at saka hingi kami ng kunting advices galing sa kanila kung anong gagawin namin. Sa ngayon, naroon na si Konsehal Pamela Lebrado Morata upang magbigay ng tulong at gabay sa kanila, ngunit patuloy pa rin ang paghihintay ng mga empleyado ng formal na tugon mula sa pamamahala ng nasabing kumpanya kaugnay ng pangyayari. Mula rito sa Bombo Radyo Davao, ito si Bombo Angeline Beron and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Humigit kumulang sa 20 basyo ng bala ang narecover sa nangyaring ambush dyan sa Bangsamoro Interim Chief Minister si Makakua. Investigasyon nagpapatuloy. May balita ang Star FM Cotabato. Humigit kumulang 20 basyo ng bala ang narecover sa pinangyarihan ng pang-aambush kay Bangsamoro Interim Chief Minister Abdurauf Makakua sa Barangay Bito, Dato Udin, Sinso at Maguindanao del Norte sa nagpapatuloy na investigasyon ng mga otoridad. Batay sa paunang investigasyon, pinaputukan ng mga hindi pa nakikilalang sospek ang convoy ni Chief Minister habang binabagtas nito ang General Santos Cotabato National Highway. Sa kabila ng insidente, ligtas si Chief Minister Makakua at ang kanyang mga kasama. Gayunman, nagtamo ng tama ng bala ang sasakyang sinasakyan ng Chief Minister at isa pang sasakyan na kabilang sa convoy.
Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kina Lieutenant Colonel Ronald E. Suscano, tagapagsalita ng 6th Infantry Division at Police Captain Steffi Salangit, tagapagsalita ng Police Regional Office Bar, nakarecover ang motoridad ang mahigit 20 basyo ng bala mula sa pinaniniwalaang M16 at M14 rifle, kabilang ang mga 5.56mm at 7.62mm na cartridge. Empty shells na nakuha doon, parang more or less 20 ata na empty shells. Combination ng M16 at M14 na mga empty shells. Bumuo na rin ang Special Investigation Task Group na binubuo ng mga tauhan ng PNP, Maguindano del Norte Police Provincial Office, mga investigador at Police Regional Headquarters upang tutukan ang kaso. Samantala, mariing kinondena ng Malacanang, OPAPRU, MILF, MNLF, Bangsamoro Federalist Party at ilang lokal na opisyal ang insidente at nanawagan ng gagarang investigasyon upang mapanagot ang mga responsable. Hinimok naman ni Police Captain Salangit ang sinumang may impormasyon o nakasaksi sa insidente na makipag-ugnayan sa pulisya at iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon habang nagpapatuloy ang investigasyon. So patuloy po tayong nananawagan sa publiko na makipagtulungan po sa isinasagawa nating investigation. Kung sino man yung nakasaksi dito sa nangyaring incident, may hawak na anumang information na pwedeng makatulong sa investigation natin, hinihikayat po namin silang makipagtulungan. Ang layunin lang naman natin ay maituloy yung ating investigation, malaman kung sino yung mga personalities involved sa nangyaring incident na ito. And hinihikayat natin yung ating mga kababayan dito sa Bangsamoro na iwasan po yung pagpapakalat ng mga hindi verified na mga information para hindi po maapektuhan yung process ng ating investigation. At yan ang aking report mula dito sa Bangsamoro Region. Ako, si Bombasay Olis, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang batayan ng ating foreign exchange update ay mula sa pagsasara ng trading kaninang hapon. At magre-resume naman ang kalakalan bukas alas 9 ng umaga, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Naitala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito ng 61 pesos and 50 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 83 centavos. Singaporean dollar, 48 pesos and 2 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 16 pesos and 36 centavos. Ang euro naman ay 71 pesos and 4 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob o sa labas man ng ating bansa. Maaari ho tutukan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lalawigan, masusubaybayan, lalo na ho dyan sa Visayas area, ang mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Unahin natin sa Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa lalawigan ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo ay nasa dako ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapanood at mapapakinggan naman ang susunod na Bombo Network News bukas na ho, alas 7 ng umaga para yan sa mas malalaking balita at mga impormasyon. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Radio Philippines Standard Time. Ay na kita mga kabombo, 2 minutos na ito na nakalabay. Ito na alas 7, ito na gabi. Mobay nga gabi, sinirangan na Bisaya. Latest sa marabiliran nga na Metro Tacloban na automatic pamarati bugos nga riyon kundi na naabot itong puwersa itong Bombo Radio Tacloban. Maupay, maupay nga gabi ha iyo nga tanan mga kabombo. Ano yung mga kabombo? Adi na kita ng mga kabombo. Ito na petsa 17. Ito na bulan. Ito na Agosto tuig 2025. Nga bagas rin pamanan mga kabombo. Inin madalumdom nga gabi. Yan na nga mga taknano. Nganhiha syudad ito na Tacloban. Mahitungod, man ko din mga kabombo nga as of 6 p.m. Yan na nga gabi. Inaadi ng mga kabombo ha 28 degrees Celsius. Ito na syudad, ito na Tacloban. Nga kundi na mga kabombo ito natin precipitation, inada 10%. Ito nato ni humidity, inadahan 79%. Nga ito nato naman hangin. Inadalaga na mga kabombo at 10 km per hour. Asya itong rason, ano mga kabombo, kung kay ano nga itong area, itong syudad, itong Tacloban, inanahulog, ano mga kabombo, nga di hamay cloudy, nga part ito na ato na naman datos, nga ginatatamdan. Nga kundiin, ano mga kabombo, basar, liwat, ito na monitoring, ito na pag-asa. Ito na pirang mga lugar, mga kabombo, nga niya nasod Pilipinas. Sa sugad man, ito na Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, ngan Occidental, Mindoro. Sugad man, mga kabombo, ito na Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Oriental Mindoro, ngan Antique, ngan ito na mga areas ng mga kabombo, ito na Negros Island Region, ngan iba pang area ito na Luzon, sugad man ito na areas ng mga kabombo, ito na Western Visayas, nga iba pa nga parte ito na Visayas Region. Iyan na nakaka-eksperyensya, yan na nga matag na mga kabombo, pag monsoon rains, sugad man ito na pabugso-bugso nga pag-uran. Diba nga, kundiin, ano mga kabombo, ito na rason hini, kung kaya ano nga, malain itong panahon na nag-iinuran nga dahil nga mga na-mention nga area, no? Mahitungod, man ko na mga kabombo, hini nga monsoon rains or southwest monsoon. Posible, hindi yan mga kabombo, nga makagdurot hini na pagbahanga na pagpanpan hitong tuna, mahitungod na mga kabombo, hini na nga ni, nga inuran, diba? So, asya itong rason ng mga kabombo kung kay ano, nga malain ito na panahon, hinin nga mga lugar nga aton igen mention.
Man, ano mga kapombo, nga rito na ito na pira nga mga area, ito na Mindanao, no? Ini na nakaka-eksperyensya, hini na naman nga pagtaga localized thunderstorm. Nga kundiin, ano mga kapombo, inaasya itong rason na kung kay nga partly cloudy ito na area, hini na nga mga hini nga mga lugar, no, nga niya ato na nasod. So, ayun na, mga kapombo, hinaut unta nga mga gahirot nga na mga ikmata kita nga tanan. Ilabi na mga panahon, no, nga diri naton sa ring pamanon mga kapombo, aram, diba kung ano ito na baga panahon, diba kaya super unpredictable ito na panahon nato na yan na nga mga takna. Diba? So, nararapat lang natin buhaton nga da, ini na pangaghirot nga na pangagikmata kita nga tanan. Take care of yourselves, sugad man mga kabombo, ayaw pag ura-ura ha, ito na iyuliwat ang mga kalugaringon, diba? Kaya kung ura-urahon ni mo, ada kaya diri kalagi hapon makakag-function hinin maupan. Diba? Nga, ito natin kinlilikyan. Diba? Kan mas worst, diba? Labi na ini nga sugad ko na mauran, mabiyahe, bisan nga ni diri mauran, no? Basta nagpakainom, ada kay man bibiyahe. Ending, ini na aksidente. Diba? Na diri kita iton mga sugad. But then, mga kabombo, yakan pa man ni bombo niya. Diba? May nagod pera nga mga tao, no, ito nagpipinasaway. Labi na ko na ada iton impluensya iton na kuan, iton irimnon, diba? Mag-drive nga ni, ura-urada. Diba? So, an ending, nagkakadidisgrasya. No? Ayan nga, asya ito natuluwatagin lilikayan. Ito may nakita may balita nga hinga disgrasya, diba? Kaya sa ring pamanan mga kabombo, paganong taman, bisan ta pa kung patiunan ho naton mag-remind, diba? Sigida ito naton pag yinakan nga, pagaghinay kamo. Kung kamo mismo ito, nadiri niyo, kakaptan ito niyo mga kalugaringon, waray lagi hapon. Ano mga kabombo? So again, pangaghirot, pangag-ikmat kita nga tanan. So, oras na natin nun mga kapombo, may direkta 9 minutos na ito na nakalabay, ito na alas 7, ito na gabi. Nga na kung ngayon mga kapombo, ito na iyo, ay kakaupod, yan ang atak na bombo ninya magpili. Yan ang atak na mga kapombo, dinari ka muna mawati, ito na ato na taramdan nga zona libre. So, para mga kapombo, ito na ato na sahan nga balita, yan nga adlaw. Diba yan nga gabi, ito na Lunes, mga kabombo, ninakadiunta, ini na nga balita may pagisumpay, ito na nahinabo, kanina mga kabombo, ito ni ika-16 sa kaadlaw, ito impeachment at trial ni Vice President Sara Duterte. Nga kundiin, mga kabombo, iniigin na presenta, ika-16 sa kaadlaw itong impeachment at trial itong Vice Presidente. Ito na kauna-unahan nga hostile witness nga hi Jenna Acosta. Presentasyon naman ko mga kabombo, ito na Counsel for Prosecution nga hi Attorney Amando Ligutan. Iniigin na pakilala mga kabombo hi Acosta nga presente, no, nga nanunungkulan como Vice Presidential Staff Officer 6 hiton Office of the Vice President. Nga kundiin, mga kapombo, ini na nagserbi gihapon, ini como anay Special Disbursing Officer or SDO hiton OVP. Didahan na tuig 2022 nga na 2023. Lapot na lahin niya mga kabombo. Nanungkulan gihapon ininihi Acosta como SDO para hito na confidential funds didahan na Duterte pa or ito na Vice Presidente pa ang alkalde
ito na Davao City tika nga 2019 kutob 2022. Sugad man, ano mga kabombo, naging staff member gihapon inin Acosta hito na Davao City Administrator's Office. But nga hito na 2016 nga dahan na tuig 2022. Dito'y na mga kabombo, Davao City Budget Office nga bagagin papangunahan no ni Mayor Sara Duterte. So, na-mention gihapon na mga kabombo ni Attorney Ligutan nga hinin nga offer of testimony nga huling or urhing quarter, ano mga kabombo ito na tulo ka bulan na didahan tuig 2022 ingin gastos hiton OVP nagkakantidado 125 million pesos nga confidential funds hasakubla hito na 11 kadiyas. Hailaro minina ng mga kabombo pamamahala nga na pangangasiwa hito na Vice Presidente. Didahan na siring pamanan mga kabombo, ini nga mga adlaw, waray pa sakto nga liquidation nga na diri kumpleto or waray sadang nga mga dokumento nga nagpapamatuod hito na pagbabayad. So, sugad man ano mga kabombo, siring pamanat ginatasan or ginsugo hito na Vice Presidente inin nga witness no inin Acosta nga in cash ana kabug-usan nga kantidad nga 500 million pesos nga confidential funds didahan December 20, 2022, February 6, April 25, nga nitong July 14, 2023. So nakamention gihapon ni mga kabombo nga tanan nga confidential funds nga igin laan no OVP na withdraw in cash nga nagkakantidad hina 500 million pesos didahan December 20, 2022, February 6, April 25, nga nitong July 14, 2023, nga na ini nga tananan ng mga kabombo, ini nga 500 million pesos nagamit or nagastos inin nga tanan. So gumawas gihapon ng mga kabombo nga bagagin sugo ito na presidente inin nga witness no nga ighatag ito na kabug-usan nga 500 million pesos in cold cash or inin nga ngadto ini ano mga kabombo security officer hiton OVP nga Colonel Raymond Dante Lachica no nga diri usa nga accountable officer mahitungod ng mga kabombo ito na pagtalapas Joint Circular number 2025-01. So nakasaad gihapon ng mga kabombo nga inin nga ginihimo nga disbursement nga na confidential funds hailarom hiton OVP damo iton naging bahid no or may baga nagsuway no nga mga paglabag hiton joint circular. So, nagawa sa gihapon ng mga kabombo, ito na pag-restorya kanina, ito na impeachment trial. Nga inin bigo or waray hinikamit itong presidente nga itong vice president
nga ma-liquidate ito na kabugusan nga kantidad nga 500 million pesos kasunod ng mga kabombo demand or ito na hangyo ito na joint circular. So may tungo din may tutudlok no nga ginagastos daw ito na respondent pansarili nga gamit nga na pakinabang no inini nga 500 million pesos nga confidential funds. So igin malatumat gyapon ng makabombo ni Attorney Ligutan nga tutuko yun hiton witness inini nga mga dokumento no nga mayada kalabutan mga aligasyon nga nakasalawad ng mga kabombo articles of impeachment. Diba? So, og sa kita ng mga kabombo, humirayo ay hinin nga ato na ginerestoryahan. Inin kadiyong taanay. Inin nga pagtagaano ba talaga ini nga hostile witness? Diba? Kaya mayada nangangagpakiana ng mga kabombo. Diba? For the information la, hiton everyone. Ano ba talaga inin nga hostile witness? Diba? Inin man gano'n mga kabombo, in usaha mga legal terms nga madali no nga ma-misunderstand mahitungod nga saring pa man nagtutunog ininhiya nga kontrabida. No, so diri to, mga kabombo, diri karuyag signgon nga hinin nga hostile witness in nasisina iton witness or bastos inihiya or kalaban ininhiya ito no korte. No, kay habalaod man ko dun mga kabombo in mas simple or ito no hostile or unwilling witness an usa nga tawo nga kinahanglan nimo igpatawag como testigo mahitungod na gihapon ng mga kabombo hiton importante nga iya nahisasabutan. Pero iton iya interes ng mga kabombo inin pwede no salungat or diri align nga dahiton na kampo nga tumawag haiya. So hailaro man gano'n mga kabombo, ito ng 132 Section 13, ito na revised rules on evidence, no? Pwede igdeklara nga hostile itong witness kung mayada sadang nga pagpapakita hiton adverse interest, no? Unjustified reluctance to testify or kung naidadara ni mga kabombo iton iya party or nililigaw iton iya party nga baga nagpatawag haiya. So kung hostile ini nga witness pwede niya pamakianhan mga kabombo iton prosecution gamit iton leading questions hiton ngadto na mga kabombo hiton tamang pagkakataon or baga kontrahon or impeach iton iya sarili, di ba? Hiton impeach iton witness, no? Hiton mga butang nga limitado kung ikaw ininada hiton stand hiton witness. So, kay kanina, man gano'n na makabumbin, baga naglipong, gihapon, iton ulo, no? Iton mga, hindi nga mga tawag ini, senator judges. Diba? Kay, diri, mga kapompo, nagamit, hinin Tagalog, or saring pamanan mga kapompo, inin, English, no? Kay gusto ni hinin nga witness nga magkuan na lahiya. Magbisaya. Diba? Kay diri hiya nagkukuan. Diri ko niya marunong or diri
naibaro hiton diri ba kuan dayon nakakag-formulate siguro nito niya karuyag signo no iton gusto niya ipabatid no, but then mga kabomboy on the spot naging translator inin ni attorney Ligutan no, kay ni attorney Ligutan inin na based man good ha Cebu, so nakakaintindi ton Bisaya. So dida mga kabomboy nagpa-shine ni trial presiding officer Francis G. Escudero nga tugutan ito na pagpapakiana hinin nga pagpapakiana nga tuwing nga witness no hausapin nga makita kung may ada pa pattern of behavior ini nga testigo nga niton presidente. Diba? Kay saring pamanon mga kabombo, inin nagkamay-ada, inin ginsita, no? Hiton Senator Judge Erwin Tulfo, iniha Acosta, nga ginobligano mga kabombo, nga magyakan, hinin Tagalog nga na English. Diba? Kay I doubt, gihapon na mga kabombo, nga SDO ka. Diba? Baga siguro nakakaruha-duha gihapon na tuoron no kung ikaw ada kay ton hitas nga posisyon, diba? Inin diri ka maara mag Tagalog or English manla, diba? Bisan laguti ay no nga kuan hinin nga Tagalog siguro naman, diba? Inin masasabot ka, diba? So asya to naging rason ng mga kabombo kung kaya ginsita ni Senator Judge Erwin Tulfo inin hi Acosta. Ginobliga nga magayakan hinin na Tagalog or English. Asa to mga kabombo nga baga naibatian na naton kanina nga nagtatagalog ng English inin hi Acosta. Nga naging iton kuan man gud mga kabombo naging resulta kun kay nga ginobligay